Hintayin nyo kami, dudurugin namin kayo, tapos aurahan ko kayo. Pinas lang malakas. Kaya Pinas, tara sa taas. One v 1 tayo. Pwede mong gamitin tong phone ko. At gagamitin ko yan sa'yo. At nandito na nga tayo sa pinaka-inaabangan na laban. Sino nga pa talaga ang pinakamalakas? Si Joaquin ba o si Gar? Gagamitin na nga ang ultimate at meron pa pagtalon. May kita natin na nahihirapan si Joaquin at kailangan na niyang umalis. Pero hindi naaabot, makukuha na siya ni Gar. Victory! Phone ko na gamit mo yan, ha? H2O, ikaw naman. Ako? Good luck. Para malaman natin kung may cheat, si H2O yung papanoorin natin sa 1v1. At tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakitang kilos ni Gar dahil ang kanyang makakalaban naman ay ang pro player from Smart Omega. Walang iba kundi si H2. Tatangkain ni H2O na mag-dive doon sa ilalim ng tore ni Gar. Pero para mababalik na naman, sabay pa ngang mamamatay. Gar and H2O is down! Nice game. Idol, salamat po, salamat. Nice game, Gar. Idol mo niya. Tara, sulat na tayo. Hi, H2O and Coach Lembot. Anong assessment mo sa skills niya as a player? Naniniwala ako na hindi talaga siya nandaya. Grabe siya mag-maximize ng ultimate. Then, ang galing niya rin sa itemization kasi sobrang na-counter talaga ako sa mga items na nabuo niya. Wow, ibig sabihin talagang magaling si Gar. Maraming salamat H2O and Coach Lembot sa pagpunta din dito sa school. Natalo natin sila Joaquin, nakapasok tayo ng MCC. Grabe, all thanks to you, Gar. Salamat talaga, Besh. Beware of ambush. Di ba malapit na yung exchange program mo sa MD University? Yes? Ano naman ngayon? Wala lang, pinapaalala ko lang na member ng board of directors yung nanay ko. Baka lang di matuloy yung exchange program mo kasi malalaman nilang palaro-laro ka lang pala ng games. Gusto mo pa rin tumuloy sa MD University? Magkita tayo sa ball. Sa tingin mo, darating pa kaya si Isay? Welcome, Warriors, to the grandest stage of them all, the Esports World Cup in Riyadh. Here, legends are made and champions rise from the ashes of battle. Last year, we witnessed the meteoric rise of Fnatic Onyx from Indonesia as they claimed the MSC 2023 championship. Their impeccable strategy and relentless drive crowned them champions, but the story didn't end there. At the M5 Championship, Fnatic Onyx faced their toughest challenge yet, clashing with the mighty Falcon's AP Bren from the Philippines. In an epic showdown, Falcon's AP Bren emerged victorious with a nail-biting 4-3 victory, etching their name in history once again. Now, the question on everyone's mind, can Fnatic Onyx defend their MSC champion title? Or will the M5 champions, Falcon's AP Bren, continue their reign of dominance? This year, the stakes are higher than ever as teams from around the world converge in Riyadh for a chance at glory. 3 weeks, 3 stages, 1 ultimate champion. Let's dive into the battlegrounds. First stage, the wildcard stage. 8 teams, 2 groups, 1 shot at glory. In this high-stakes round robin, every match is a best of 1, where victory and defeat hang by a thread. The top team from each group will face off in an epic best-of-5 decider match. The winner moves on, the loser goes home. Simple, brutal, legendary. Stage 2, the group stage. 16 teams, 4 groups, battle-hardened and ready for war. This is where champions are forged. Each team faces off in a series of 2 matches. It's a marathon, not a sprint, where every point counts. If a tie breaks out, a sudden death best-of-1 will decide their fate. The top 2 teams of each group advance to the playoffs. Lastly, the knockout stage. 8 teams, single elimination, no second chances. The quarterfinals and semifinals are grueling best-of-5 matches, testing every ounce of skill and strategy. And the grand finale, a legendary best-of-7 showdown where only the strongest will claim the crown. As the dust settles and the final moments draw near, the stakes have never been higher.
Teams from every corner of the globe will battle fiercely in Riyadh, each one driven by the dream of glory. Southeast Asia's dominance is challenged as teams from other regions rise, ready to upset the balance and seize glory for themselves. The stage is set. The Warriors are ready. Who will emerge victorious? Welcome to the Mid-Season Cup 2024 of Esports World Cup in Riyadh, where legends are born and history is made. From shadows they emerge, unknown and unseen, forging their path from where they've been. From weakness to strength, they'll rise anew, transforming their fate, destined to pursue. See the world, their journey unfolds through trials and triumphs, their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes will. Rise of the heroes, rise of the heroes, rise of the heroes. For in the darkest of nights, heroes will rise. When the world echoes your name with cheers and acclaim, through the land of dawn where chaos reigns. In the face of the storm, they'll answer the call. Through fire, they'll roar. They're never gonna fall. See the world, their journey unfolds through trials and triumphs, their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes will. Rise of the heroes, rise of the heroes, rise of the heroes. For in the darkest of nights, heroes will rise. Heroes will rise. Heroes will fight. Heroes will rise. Heroes will fight like this in the night. Heroes will rise. Heroes will fight. Heroes will rise like this in the night. Heroes will rise in the heat of the fight. Heroes will rise, shining fears in the night. Heroes will rise with fire in their eyes, breaking through barriers, reaching for the skies. Thunderbound. Every few seconds, the next basic attack will deal additional true damage based on hybrid defense to the target and surrounding units. Hitting enemy heroes will permanently increase hybrid defense.
Sky Piercer. Dealing damage to a low HP enemy hero, execute the target immediately, and each kill increases the execution threshold. Winter Crown. It now features adaptive attributes that apply to all heroes, and its active skill grants immunity to all damage and effects for a short duration. Malefic Gun. Increases basic attack range to kite the enemies more easily. Okay. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat.
You know, Sandstorm, 3 words have been stuck in my head that's used to describe the format of MSC 2024 here at the Esports World Cup. Simple, brutal, legendary. Simple, brutal, and as we say in the line of dawn, legendary. And that, ladies and gentlemen, perfectly describes just how high the stakes are here at MSC 2024. Because we started with 23 participants and we are down to the final 8 as we approach the knockout stage. And as the days go by, that number will just get lower and lower. And the keys crushed. With the teams getting eliminated, will just get higher and higher. And at the end of our journey to see the world, only one team will have the right to hoist this trophy and be crowned the champion of MSC. Now that's legendary. Dude, it's crazy. Fnatic, Onyx, and Evil's Glory are not in the knockout stage. It's still so strange, dude, hearing no teams in the knockout stage. Oh no. The Sky Kings? It's a new era now. We're the real kings. If you don't believe that we are all-star team, we'll show you what we are made of. It's been 5 years. Now I'm back. I will win it again with my new teammates, inshallah. Her yıl ödüle biraz daha yaklaşıyoruz. Belki de bu sene olacak, ne dersiniz? We haven't dropped a single match and we're going to keep it that way. Ngayong nakabalik na kami sa international scene, maririnig muli ang aming echo sa buong mundo. Papaalala ko lang ulit sa inyo kung bakit kami pa rin yung world champions. Welcome to the MSC 2024 Knockout Stage. Nandito tayo ngayon sa Riyadh, Saudi Arabia kung saan ginaganap ang Esports World Cup. Hatid ng MSC 2024 phone partner na Asus ROG. Ako nga si Umi, kasama dito si OSX pati na rin si Ingan. Kamusta naman kayo dyan? Sobrang saya at the same time kinakabahan dahil knockout stage na pala sa unang araw ng ating tawag nito. Yung labanan natin sobrang init. Oo, talagang knockout stage na tatandaan natin. Walang second chances this time. No lower bracket kaya kailangan na ibigay lahat ng ating mga teams. Hindi na pwede magtago ng mga estratehiya at kailangan ilabas agad ang 100%. Ang dami nating mapapanood na matches today, potentially 10 games kung umabot ng 5 or 2 best of 5 rather ang ating mapapanood. Pero of course, once again, hatid ng Asus ROG ang ating torneo for MSC 2024. Ang kung titignan natin, ang laban na to, pinakauna nating makikita ay Falcons Esports kontra Liquid Echo. So Pilipinas ay laban-laban agad ang ating makikita. Unang araw natin na makikita ang Liquid Echo dahil nga sila ay naging undefeated sa buong run nila ng group stage. Patulad din ng Falcon Esports, pwede man namang sabihin yan, kaso isa lang ang nakatalo sa kanila, it's Falcon's AP Bren. Dumaan sila sa napakalaking hakbang, tas mamaya naman ay makikita din natin ang laban between SRG versus Flux Esports. So dalawang bigatin kagad sa area ang ating makikita today. Wow, for SRG, talagang ang kanilang win streak ay ibinibida sa social media. Kung nagfa-follow ka ng Mobile Legends Esports, imposibleng hindi mo nakita ang mga post. 100 days na daw na hindi natatalo sa serye. At ngayon, Turkey susubukan sirain ang 3-digit
win streak na yon. Punta na tayo sa pinakauna nating laban. Of course, it's Liquid Echo kontra Falcon Esports. Nasabi mo na kanina, OSX, na ang Falcon Esports natalo lamang ng isa pang Philippine representative na Falcon Esports. Falcon's AP Bren. Kung iisipin natin, no, medyo undefeated pa pala sila kung hindi lang dahil sa Filipino. Di din kasi naging madali yung laban nila at nakausap ko din si Coach RC one time na habang nagre-prepare sila throughout their break. Naging problema din talaga yung execution nila in playstyle kasi ngayon ang katapat nila is Liquid Echo. So there's no surprise na talagang pinaghandaan nila dahil mainit nga yung laban. At ito ang ating Jamil Motorsport Match of the Day. Selangor Red Giants kontra Flux Esports. Mamaya natin mapapanood yan matapos ang ating pinakaunang serye. And this is the battle between, I would say, two giants of their own regions. Alam mo, ako para sa akin, namamblema ako sa Flux dahil natatandaan ko yung sinabi nilang fact na every single tournament that they join, parati silang natatalo sa very first day. And this is a different scene na kasi knockouts na to eh. Paano na kaya to, Umi? Day 1 pa naman to, no? Kumbaga parang day 1 hindi sila pwede matalo dahil pag natalo na nga, as you guys said kanina, pag natalo tayo dito sa knockout stage, guys, wala na. And for Liquid Echo, kahit undefeated sila, 6-0 in the group stage, kung matalo sila ngayong gabi na to, ay tapos na ang kanilang journey in MSC. Mabigat nga tingnan kanina yung trophy. Nandun na yung mga key ng mga champions na na-crush na, and throughout that scene, at madaming naging regions ang naging kampante din also to get or maybe get a chance for the knockouts. Kaso nga lang, nagkulang din sila in making it work. Kaya naman, titignan na natin kung ano nga ba ang nangyari sa group stage sa Pepsi Top Reactions. It's over. Blood in the water as they go in. They don't have health. The backline from a kill DJ. It's done. Hindi lamang tagumpay ang ating mga nakita doon sa ating Pepsi Top Reactions, kundi kalungkutan na rin sa mga regions na nawala na ngayong group stage. It's been a great run for the teams na who also gave their best. Kaso nga lang, may the best team na pumunta dito sa knockouts talagang magkakaroon ng way to even perfect what was missing in group stages. And speaking of best teams, makikita na rin natin ang ating best place sa Aramco Top 5 place. Test from XYG far from the horizon. They can't even think of defending here because they have to watch out. They can engage. I mean, God, yeah, he tries to get on out of there with the primal wrap, ends up getting punished too with the I'm offended, and that's gonna be GG. Well played. And God, what has just landed? The crystal gonna get cracked open after Dax gets the maniac. Falcon Esports does it again. BOD for the side of Kyle. All right, that is a BOD, yes. Diversion in. Kyle DZ picked up by few. Here's the fight. Obazane does get the Lord, but now the Frigid Breath is already down. Kyle finds Core instantaneously as the Minone Fury is going to be coming out, and unlucky because right now he's just chaining kills upon kills upon kills. This man's making stacks. Insanity does come out, but basic on ooh, hold on. Now with the Feather Air into the Mountain Shocker. Now the Realm does come down. The Mortality. Whoa, yeah. Whoa! Oh my God! No! Super Marco flickers forward. He wants another one. Give it to him. Holy cow! As he fights two in the middle of all 5 members of C9, making a triple. And now they're cracking down on the Crystal. If they keep up the heat, they might be able to make a Maniac just in time here. And that's what Super Marco wants. He goes in, finds another one. Maniac! Give him the Savage underneath it. Come on! Dive him! They're gonna try. Mark Uni says no.
The Bees in Saudi go wild. That's big. Mobazane just shows up in the nick of time. Lord should go over to Cloud9 there. Now Cold World collapsing. Down onto Long and God Yang. Milo there. Marcuti with the sidestep coming in. A nice knock up and the Immortalities are popping. A vital slash response. Cloud9 in a little bit of trouble. Still able to find Killjays. It'll dash back. Look at the Lycan bounce. Basic trying to lock on. Gets stunned. Stopped. Not able to fully commit, but the minions are here to back up Cloud9. Mobazane comes in. A lot of damage coming from God Yang with the base. Will not stand. All they have to do is lock on, and Cloud9 takes game number 1. Despite the massive hurdles, conceding some of these base turrets, giving it away to Ogwin just dashes away. Ooh, Dax. Ogwin does have the immortality pop, but look at the response from Super Marco. Royal Milk melts, and everyone else is melting as well. Few Kyle Teasy all gonna kill for themselves. Kidek's gonna be the Nux, securing a double kill for Kyle Teasy. Dax, the only man standing, the last Falcon. That's why it's not plural. Just Dax against the Birds. Falcons, AP Bren looking to close things out, and the blind view connects. Falcons, AP Bren secure the win and show who the real big birds are. Falcons AP Bren with a declaration of war to everybody who have qualified through to the knockout stages. Grabe, ang dami talaga nating napanood ng mga kakaiba at nakakamanghang plays during the group stage. Pero ngayong knockout stage na, ibang level ng play ang kailangan nilang ilabas para i-secure ang kanilang journey dito sa MSC 2024. Going back sa ating pinakaunang serye, it will be Falcons Esports na nagmumula sa Group D. Second seed sila ng Group D at number 1 seed naman ng Group C na Liquid Echo. Kung titignan mo din ng Falcon Esports, nagkaroon sila ng 2 straight wins of the series at naging kakayahan nila to against the match heading to the knockout stage. Dahil yung katapat nila ngayon ay walang iba kundi ang champions and former world champion na Liquid Echo. And for Liquid Echo naman, no, we don't see them slowing down ever since sweeping Falcons AP Bren nung MPL PHS 13 finals pa lamang. Parang wala silang sign of weakness, Umi. Oo nga, and speaking of no sign of weakness, no, parang nandito na nga tayo sa punto kung saan masasabi natin na Pilipinas na ata ang kalaban ng buong mundo, na kahit ba wala tayong ginawang masama, tayo ang villain era na ng ito na yung kumbaga villain era na ng Pilipinas, taga-utos na lang, villain po, hindi bilin. Ayan, it's a Team Liquid Echo versus Falcon Esports, a new landscape ang lalabanan naman ng dalawang teams na to. And when we look at Falcon Esports, hindi mo masyadong new dahil may nakalaban na silang Philippine team, Falcons AP Bren, in their own group. Kaso ang problem kasi sa matchup na yun, we've seen how long or how large the gap is between Falcons AP Bren and Falcon Esports. 2 straight games they were dominated by by FCAP to the point na parang 18-2 nga yung mga score in a very fast game nung last series nila together. And by the way, no, meron tayong STC play na prediction dyan. 60% ay naniniwala na Liquid Echo mananalo, 40% naman para sa Falcon Esports. Kung gusto nyong mag-predict din, pwede kayong pumunta sa stcplay.gg para ma-cast din ang inyong predictions. Malay nyo, may mga panalunan pa kayo dyan. 3 minutes bago magsimula, most likely ang ating pinaka Game 1 draft. Tandaan natin, this is a best of 5 series. And in terms of best of 5, parang mas malakas ata Pilipinas doon. Yeah, na-mention ko nga kanina at the start of the panel na si Coach RC really had this short prep time with the team as well. Dahil nga nung mismong labanan nila heading to the knockout stage, naging complicated as well, naging ganun kaplansyado. So with the short prep of time, gusto nila baguhin yung mga hesitations nila and as well as the risk na pwede nilang gawin dahil medyo nothing to lose ang kailangan nilang gawin dito dahil pwede silang matanggal if ever hindi silang perform at their prime today. And look at this, Falcon Esports arriving in our arena. And napakaganda talaga ng ating venue mula labas patungong loob. They transformed an entire city to the Esports World Cup. Ito yung sobrang lala talaga, guys. Sana nadadala namin kayo dito. Sana ibang feeling no? Oh, ibang feeling talaga. Again, kung anong nakikita nyo sa stream, hindi lang yan yung meron ngayon dahil sa labas pa lang mismo, napakarami ng mga iba-ibang mga bagay na pwede nyong gawin dito. Oh, ayan na ang ating mga kakababayan. Nandito na ang Liquid Echo walking into the arena led by JP.
mukhang kasalanan na naman niya kung bakit hindi sila na late. On time, kung bakit sila on time ngayon. Iba talaga yung nagiging aura ng Liquid Echo itself dahil they remained undefeated as well. So hindi talaga, sa mga lakat ng ganito lagi talaga magkasama si Sanji at si Sanford. Hindi nawawala yun eh. Oy, hindi, sa totoo lang, OSX, nung nakita ko din silang kumakain sa ating hotel, ay magkasama din sila. At bukod pa dyan, no, ang gusto ko dito sa venue natin, may feature tong kakaiba. Kasi kahit anong oras kang lumabas, may background music na malupit. So parang kahit ikaw lang yung naglalakad sa labas, para kang nagpe-player walk-in. Feel mo talaga. Ramdam na ramdam mo eh. Ramdam ko yung pitik mo eh. May may extra boost of confidence ka eh. Kahit tingin mo, kahit normally hindi ka ganun kagwapo, bumupogi ka. Pero lahat tayo dito pogi. Tama yan. Hindi ko sinasabihan ko. Oo, shout out din pala sa ating mga fans na pumunta dito, mga MPL PH fans po na pumunta sa ating venue para suportahan ang ating mga Philippine teams. Once again, we are already, I do think na tayo na nga ang tinitignan na villains. Kumbaga kung endgame to, tayo na ata si Thanos na pinagtutulungan na ng mga ibang regions kasi balita ko, 'di ba, eliminated naman na si Indonesia. Ang naririnig ko daw na bulong-bulong nag-alliance daw ang Malaysia at Indonesia kontra sa atin. So bale yung kabilang stream ng Indo, Malaysia ang binoboto. So, combined forces yung mangyayari pala sa laban. Kasi kung titignan mo din, glad that you mentioned that dahil nga we were hoping for that rivalry yung Philippines versus Indo na ito yung nakikita natin mo sa Grand Finals. Pero Malaysia now, creating a new statement na gusto din namin ma-acknowledge in MSC. Tsaka isa pa sa mga parang medyo masakit apart from nawala yung Indo is wala pong PH versus PH sa Grand Finals. Totoo isa pa yun. Siyempre kapag I think ilang araw na rin tayo nasasaktan dito eh. Kumbaga parang iniisip ko pa lang na ang aga maliligwak eh. Nandito na rin tayo sa punto na minsan talaga malas lang talaga ang buhay pero kailangan mo lumakad. Kailangan lumakad eh. Kung kausapin mo naman ang ating mga players ay hindi rin sila masyadong nababade, no? Masaya naman sila kung nasan sila ngayon. Kaya tingnan na natin kung ano nga ba ang mga nagaganap doon sa main stage. Punta na tayo sa main stage. Mga host, kaya From shadows they emerge, unknown and unseen, forging their path from where they've been. From weakness to strength, they'll rise anew, transforming their fate, destined to pursue. See the world, their journey unfolds. And triumphs, their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness,
The whole world is watching for what's about to be an electrifying start to the knockout stage. Brace yourselves for heart-pounding moments coming to you live from Riyadh, Saudi Arabia. Because today, ladies and gentlemen, marks the beginning of the end of the MSC 2024 here at the EWC. I'm Mara Aquino. And my name is Dawood Sandstorm. Welcome to the Amazon Arena. It's the first day of the knockout stage, and 2 out of the 8 teams that survived the group stage are about to kick off their journey to see the world. With their keys still intact, and they continue their fight for the coveted MSC title, and of course, the lion's share of the $3 million prize pool. Introducing first, the cavalry from the Philippines. They survived the group stage unscathed, and now they're looking to clip the Falcon's wings. Let's welcome Liquid Echo. It's Sanji, Carl Teasy, Sanford, JP, and Benny Cutie. They finished the group stage with complete dominance, destroying everybody who came out their way. And their opponents on the opposing side, the redemption-seeking squad from Myanmar. This team proved to the world that they could fly higher than the clouds, and now they soar towards victory. Give it up for Falcon Esports! It's Royal Milk, Dax, PX7, Kid X, and Benny standing before their trial by fire as they go up against another Filipino delegate with a spicy twist to this knockout stage. That's right, so we're gonna be doing a new ritual here on stage. The losing team will now hand over their key to the winning team. Boys, look at your opponent straight in the eye, because only one of you will keep your key intact. Only one of you can continue your journey to see the world and go to the semifinals. Players, you may now take your seats. Because the battle is about to begin. And we are moments away from beginning our first best of 5 for the knockout stage of MSC 2024 here at the EWC. And of course, Sandstorm, they're about to use the best gaming phone in the world. They're gonna be doing their ping test with Asus ROG, powered by Snapdragon 8 Gen 3 mobile platform. That's right, the Asus ROG is the official gaming phone of the MSC 2024 at the Esports World Cup. It's gonna be the first best of 5 single elimination match in this knockout stage. So Sandstorm, how about we go to the panel so we can start the draft? That's right, let's get this draft started. Analysts, panelists, take it away. It's your time to shine. Maraming salamat, Sandstorm and Mara. Malapit na nga magsimula ang pinakaunang best of 5 ng araw na ito. Once again, single elimination lang ang ating mapapanood, kaya naman hindi pwedeng matalo ang Liquid Echo dito para sa ating Philippine broadcast. It's gonna be a tough match, excuse me po. Dahil ang ating laban ngayon ay this the duality of the versatility. One thing na nag-stand out dito sa mismong player entrance is it's Benny Cutie versus Benny. So paano sino talaga yung tunay na Benny? Tas ang ganda pa dun, literal na pareho silang gold laner. Parehong star player, and in fact sa Falcon Esports, si Benny actually yung pinaka parang sa kanila. Ano? Yung tamed, yung tahimik, yung kulang, yung di naman kulang sa angas, pero siya talaga yung pinaka tahimik. Unlike naman si Benny Cutie na tahimik din naman, pero ramdam mo kasi yung angas. May angas na si Benny. Kumbaga parang eto nakakasabay ko sa elevator to madalas kasi parehas kami ng floor ni Benny Cutie. Pag nakakasabay ko to sa elevator, tahimik lang. Ano mo yun, pag nag-uusap kami, sabi ko, kamusta? Parang sabihin niya, okay naman. Parang sabihin ko, parang good luck sa kailan laban niya? Usap kami, ganon. Pero yung, alam mo yung parang pagka nagtinatanong ko siya tungkol sa mga kalaban.
may gigil pero yung gigil ayaw niyang ilabas. Naalala niyo nung in-interview natin si Sanji dito sa ating Philippine broadcast. Nakangiti na nung lang tungkol ni Coach TikTok. Tapos biglang wala lang, nakangiti. Gigil ka ba? Ewan, di mo alam kung pinipigilan pa eh. Hindi ka makakalimutan yung laban yun dahil yung show, yung kay Zorn, na hindi talaga matitigil yung pagtipi nun. Pero it's good thing na nirespeto din nila at nilabas nila yung show. Dahil na-mention mo nga dito si Coach TikTok, natanong ko nga din siya, syempre naging undefeated sila sa group stage. Pero ba silang pinagpreparahan dito na parang pwedeng maging hadlang sa mismong laban nila? Pero sinabi lang nila, well, same preparation pa din naman, pero sa bawat laban namin na ginagawa, kailangan na namin tingnan at respetuhin yung pwedeng maging resulta dahil nga knockouts na nga ito. And sure ako pinagpreparan talaga nila yung Falcon Esports. Again, if titignan natin yung mga previous games ng Falcon Esports, isa sa mga nag-stand out talaga, unusual sa kanila is yung pocket pick nila, specifically kay Benny, which is the Ruby. Parang siya pala nga tayong gumagamit ng Ruby Gold Lane this MSC. Alam mo, when we go back to the history of Ruby Gold Lane, I do think that para sa ating mga Pilipino na nanonood lamang ng MPL Philippines na bagong dating dito, the last time that we saw Ruby Gold Lane was from OHEB of Blacklist International. Kaya naman parang ang nagiging pangbalanse ata nun, correct me if I'm wrong, ay kailangan ata ng marksman na jungle for endgame. That will be a perfect balance dahil buti nga sinabi mo ngayong Gold Lane dahil kailangan mo ng extra damage na hindi ka lang mag-rely most on the setups. Dahil tama ka nga, dahil nga pinag-uusapan natin yung duality and versatility, si Benny talaga mas strip na yung mga fighters dahil doon umiikot yung pocket pick sinabi mo Ingan, dahil yun na kanilang way of surprising the draft, especially sa playstyle nila. Tama. So, basically, kung gagawin man nila yung pocket strat na yun, again, kinakailangan talaga ng jungler ng Falcon Esports to pick up the Roger na looking at the trend of the recent games, yun talaga yung nagiging combination nila. Tama si Umi, the Roger plus the Ruby. But the problem is TLPH, yun din yung isa sa mga parati nilang ginagamit. And sa side naman ng TLPH, again, up against Filipino teams, you cannot give away the Luyi or the Chip. That's true. At remind lang natin ang viewers natin na blue side ang Liquid Echo in this game number 1. Red side naman para sa Falcon Esports. Ibig sabihin nito ay mas naging relevant yung sinabi mong Luyi. Dahil kadalasan, red side ang nagtatanggal ng Luyi mainly because Fino first pick ng mga Pilipino yan. Delikado din naman kasi. May display pala dito ng mga ng mga heroes. So, nagpakitang 3D lang. Nagpakitang 3D dahil going back sa what you guys mentioned there, yung Luyi nga ang pwedeng maging prio pick possibly ng Liquid Echo mainly because of how they rotate around the map. Dahil nga nung last time nakita natin na nag-backdoor play ang isang Liquid Echo, si Sanford ang gumawa instead of Benny QT. So doon pa lang with this kind of pick, fully relying on trust, and the Liquid Echo has shown more potential in terms of synergy and chemistry sa mga ganong klaseng team fights. Alam mo, gusto ko na mention mo yan kasi may contrast talaga between the two XP laners of these two teams. Sanford, we know, can be versatile, pero kaya kasi naman mag-lean towards the Benedettas, the Paquitos, unlike yung XP laner naman ng Falcon Esports na si Royal Milk. More of kasi siya parang siya yung nagiging tanky frontliner ng team nila. So doon mo talaga makikita yung dynamics ng dalawang XP laners kung paano siya mag-pan out later on in the game. Alam mo, when we look at the XP lane matchup right now, I have to say na, well, not just the matchup but the meta itself. Kumbaga parang bumabalik na naman tayo sa importante yung sustain na yung Terizlas of the world, yung Edith, yung mga kaya talagang mabuhay sa loob ng lane. And gusto ko rin lang ibalik sa inyo, when we look at the two XP laners, alam nating malakas si Sanford. Pero on a scale of 1 to 5, ilan ba ang palag ng katapat niya ngayon in terms of laning prowess? Anong gusto mong sagot? Sige, ano muna yung sagot na ngingiti yung show producer? Yung ngingiti yung show producer, laning prowess, kung 5 ang highest, nako Umi, I'm sorry. Sige, 2. Wow! 2! Ang sakit! Ikaw, OSX. Let's say, laning prowess against Sanford, no? Kamusta naman ang scale, 1 to 5? Yung ngingiti ang show producer. Ayoko na maging sorry. Sa ating, alam ko, Pinoy din to yung Falcons, pero kung Liquid Echo pag-uusapan, pero lang din talaga ako kay Ingan. Pero lang din talaga. Taasan mo na lang. Taasan mo. Taas mo konti. Gagawin ko ng 5. Ay! Ayan, sakto sa kanya yung camera. Sige. Sabay kayong kumuha ng milk nung breakfast. Paano ba maging malakas, pre?
Sabi niya, Gatas-gatas lang. kailangan gatas kasi ito yung simula ng araw. Kailangan more protein. Tama. More protein, tsaka ano pa ba? Konting fats. Fiber. Yan, shoutout kay Naisu. Yan, hinihintay lamang nating lumabas yung pa-3D natin, no? Dahil kanina nga nakita natin parang masyadong excited para sa knockout stage. But overall, this matchup is already looking great. I love looking our boys, by the way. Itong Liquid Echo para sa araw na to. It's mainly because it looks na parang ang sarap ng tulog nila kagabi. Sarap ng kain nila kaninang umaga. Ready silang tapatan ang laso ng Myanmar. Alam mo, apart from the Sanford-Sanji combination na parati natin sila nakikita magkasama, alam mo ang pinaka-parati kasama ni Benny Cutie? Ano? Napapansin ko? Si Zaida. So nakikita mo yung importance pa rin ni Zaida in terms of team chemistry sa kanila. Kahit siya yung substitute jungler. Sobrang close nilang dalawa eh. Sobrang close na nga rin natin lahat mga panelists dito. Kaya ibabato na namin kayo sa aming mga caster, no? So Manjin at Chantel, kayo na to. Ito na ang inaabangan ng buong sambayanan, the knockout stage of MSC. Yung akala nating storya ay babaliko na sa ibang storya. Ako po si Manjin Valdas, kasama si Chantel Hernandez. Ate girl, here we go again. Unang game pa lang at ramdam na agad natin ang intensity dahil madami nagtatanong kung ano nga ba talaga mangyayari dito sa laban natin ngayong araw. At excited na nga tayong makita kung ano yung pin-repair ng mga teams natin. Kasi nagkaroon tayo ng konting pahinga. I think that was 3 days, 2 days? 2 or pwede na rin, 2-3 days. Depende kung gaano kahaba nagpahinga. 2 to 3 days na napagpahinga at kailangan nila mag-prepare para sa single elimination round. This is unlike yung mga previous tournaments na nakasanayan ng mga Pilipino at na maging manonood ng MLBB Esports na kung saan may lower bracket. This time, iba ang kwento. Iba din ang mga nakasanayang teams. Finally, nagkaroon tayo ng ibang mga pangalan at pwedeng potential na mga bagong bida. Ang tagal natin hindi nakakita ng ganito, new spotlight on the regions na ang tagal na nagsastruggle. Napakaganda na nabanggit mo yan kasi kailangan din natin tanggapin na sa larangan ng MLBB, yung mga we do this annually. May MPL na 2 season sa isang taon. Alam natin na lahat ng mga manlalarong to ay ang pangarap ay manalo. Kaya napakaganda na aside from the Filipino teams na nandito pa ngayon is nakikita natin na nagiging fruitful yung pinaghirapan ng mga ibang koponan. For MPL MENA, nakita natin yung potential nila, or yung mga MENA teams, and even yung team ni Kel VJ, na XYJ Shanyu. Ang ganda din ng kanilang pinapakita. So, alam natin na eventually, malay natin, lahat ng mga teams, hindi na natin malalaman kung saan bansa nga ba talaga manggagaling. Or kung saang team ang pinakamalakas. At ang nagpabuti dito, hindi na nga rin siya about the region. It's really about the esports side. It's really about the teams. I think ever since nagkaroon ng mga imports, ay doon na nagsilakasan. No? Wala namang, kumaga, para sa akin, reality check lang. No? Simula na nagkaroon ng mga imports, ay para bang nag-multiply ang lakas. Kumbaga kasi the more na dumadami yung players, the more din nagkakaroon ng opportunities at the more din natin nakikita na, like for example, see you soon. Sino magkakala na halos lahat ng predictions, I should say 90% of the predictions sa mga manonood ay kumakampi at nagpe-predict doon sa Onyx ID. Sure ball yun. Imposibleng hindi ganun kataas. And then, binago nila yung storya, binaliko nila to the point na hindi rin natin agad pwedeng masabi na yung mga pambato natin like Falcons, AP Bren at maging itong Echo ay safe. Oo nga eh. Kasi alam naman natin na constant talaga yung pag-practice ng mga teams. Tsaka gusto kong balikan dito yung since nagkaroon tayo ng mga Pinoy imports, nakausap ko na isang araw yung ilan sa mga MENA talents natin. Parang tinatanong nila kung bakit napakalakas ng Pilipinas pagdating sa MLBB. Tapos parang sinasabi ko na, okay, for the coaches and even players, minsan talagang ginagamit pa yung training ground, binabasa talaga lahat. So yun yung difference minsan na natututunan nila ngayon
na talagang inaaral din ang MLBB at hindi lang siya laro kung laro. Dati kasi sabi ni na Kuya Ribo, pindutan gaming lang eh. Pakagalingan na mag-clear na minion wave eh. Pagalingan, sabi ni Kuya Hayes. Ngayon nagbago na lahat. Mayroon na mga mindset building. Ayan. Mga teams natin. Siyempre together with the other esports disciplines here at the Esports World Cup na i-enjoy natin. Hopefully kayo din ay makasama dito kung kaya lang, no? Kung kaya lang. Pero hindi pwede, no? Minsan may mga bagay talagang hindi pwede. Hindi pwede ipilit. Pero nung isang araw balita ko 6 hours. Anong 6 hours? 6 hours na sumakay ng train. Talaga? Para makapanood dito. Oo. So ganun din talagang natuwa yung mga tao na nagkaroon tayo ng event dito sa Riyadh. At sabi na never nila in-expect na makakanood sila ng live action MLBB. Ang dami ring ang dami ring Pinoy dito. Binabati ko lahat ng mga Pinoy na parang hindi nga tayo umalis ng bansa. Home court advantage pa rin yata, Manjin. Para may home court advantage kung ikaw ay pupunta doon sa may bandang stage natin ay makikita mo ang mga Pilipino na nag-cheer, lalo-lalo na sa mga kapwa nila Pinoy at sa mga nakasalubong namin dyan sa may bandang Abata, ano ba yan? Albata, yung mga tropa nating Toron Gamers. Oo. Alam mo ba't sila Toron Gamers? Kasi gamers sila pero nagtitinda sila ng Toron. Dito, Oo. Shoutout ko ang Toron Gamers, ang iba pang mga Pinoy na nagpa-picture. Pasensya na po kung hindi namin maalala yung mga shoutout nyo kasi marami po kayo eh. Yes, parang lahat ng napuntahan natin so far. Ay shoutout din sa mga natin KOLs natin. Nandito, si Fuego. Si Fuego. Si LG. Si LG nakita mo na? Si LG nakita ko siya, nag-content pa siya sa hotel niya eh. Talaga? Tapos si about Gigi? si Gigi, belated happy birthday. Happy birthday. Si Fuego medyo busy sa paghahanap ng... Wala, boss eh. Wala eh. Paldo, boss eh. Paldo man eh. Shoutout nga pala kay Fuego. Guys, kung hindi lang ML, maalam si Fuego. Pati sa Galawang Ginto. Yan. Yun lang. Oo. Sana all. Sana all na lang talaga, Fuego. Shoutout kay Fuego, no? Kasi yung 2 days, guys, sa mga hindi nakakaalam, no, ma-share ko lang. Since nagkakaroon pa naman nata ng... Nag-aantay pa naman eh. Nag-aantay pa naman tayo. Nakikita niyo yung mga player, no? May kanya-kanyang mga agenda ang per team. May mga iba na gumala dito. Shoutout nga pala kay Yeba. Nabalitaan ko si Yeba ay... Parang nakita ko sila lumabas sila, pumunta yata sila dunes. Oo, mahusay din sa Galawang Ginto. Bagay, madami din naman ang sing-sing. Marami na naman siyang sing-sing, no? So, kumbaga nagkanya-kanyang dito, nagkanya-kanyang moves. Nagkanya-kanyang pahinga. Balita ko, ang Liquid ay nag-practice din, pero may mga kanya-kanyang recreational activity din. Si Bordy, nakita natin na sa kabilang nanood ng sinuportahan yung kanyang Liquid team sa ibang discipline. Sa kabilang, tama. Sa kabilang discipline. Si Saji din. Nanood din nung isang araw na yon. So, napakaganda na nandito tayo ngayon na parang nakikita natin yung Union. The Union. Kung meron the reunion, ito Union pa lang. Union. Si Carlito, nakailang pa picture sa mga idol niya sa ibang discipline, di ba? Pinost pa yan. Kumbaga, 2 goat daw nag-picture. Paano kaya sila nagbatian? Feeling ko sabi niya hello. Alam mo. Hindi naman. Hindi naman sila kambing. Pero masarap sila eh. Goat sila. Ayan. Masarap yung yung lamb. Ano yun? Basta may yan problema sa atin, kuha lang ng kuha. Wala ng pagkain, nakasulat lang. Pag nakita mo ng beef, hindi ko na binabasa yung Hindi mo na binabasa. Tinitingnan ko na lang yung kulay. Kung parang apritada. Yan. Minsan pag parang apritada, okay na. Ka din ba? Okay na. Parang apritada. Kaya hindi masama yung sunod na word eh. Binabati ko lahat ng mga nanonood, maging yung mga bumili ng ticket, bumili online. Wala po kasing walang ticketing system, walang ticket dito sa venue. Bawal sila mag-walk-in. Online. So kailangan pagdating mo dito, tsaka ka lang mag-online para maganda. Parang pinagsama mo walk-in tsaka online. Para sure na sure ka. So pwede nyo rin tingnan yan, guys. Sobrang tindi ng mga ganap dito. Para sa mga ngayon lang nanood ng
MSC. No? Sige. Medyo busy kasi lahat sa Sokmed ngayon sa Pilipinas. Para to sa mga taga-Pinas, ha? Yan. Sa Tagalog to, eh. Anong oras na ba sa Pinas ngayon? Plus 2, minus 5. Minus 5, plus 2. Ah, hindi. Plus 5 kayo. Plus 5 lang. 11 dito, so plus 5 kayo. 11, Ayan. 12, 1, 2, 3. Akala ko magta-13, mag-ready na ako. 4. 4, alas 4. MPL alas 4 na kasi. Yan. Ang gusto ko sabihin, ng update update ko kayo, hindi yung puro chismis ang gusto nyo dyan. Anong update mo? Pilipinas. Pero okay lang din naman chismis. So yung update mo, pwede ding i-consider na chismis? Pwede. Update ko sila sa mga ngayon lang nakanood ng MSC. Ah. Sa mga di kasi nakakaalam guys, 8 na lang ang team na natitira. Yan. Ito na yun. At tanggalan portion to, best of the best, best of 5. May isang team na nagaling wildcard, which is Homeboys, na nakapasok at nandito na. Ito naman Falcon from Myanmar. Sa mga hindi nakakatanong, ang coach dyan, si Coach RC. Tikman mo. Tamis ng unang tikim. RC, Coach tama. RC. Yan si Coach RC. Ano yan? Pinoy din yan. Pinoy yan. Galing yan sa RSG Mista. Oo. At saka, kwento ko lang nung unang araw yata na nandito tayo or yung day before nila maglaban ni Midnight, kinuwento pa niya. Okay. Na isa si Midnight na... Sa idol niya? Na nag-inspire sa kanya. Ay, Hindi lang grabe isa sa idol nag-inspire. Grabe ka talaga, Kuya Neil. Midnight Di Guzman. Akala ko De La Cruz. Babalik pa siya dito, alam mo ba? Ay. May isa pa siyang team dito. Ay, oo nga pala. Kasi after nga pala nitong MSC... MWI! Abangan nyo yung MWI. Akala nyo MSC lang meron. May MWI. dalawa nga pala yung kino-coach ni... ni Coach Midnight. Dalawang ano yan. So ngayon guys, kalma lang kayo. Nagkakaroon lang tayo ng onting technical break. Haba break. Kasi sponsored na rin yung technical break. Nakita mo ba? Haba break, haba KitKat. Magkikitkat lang din muna yata tayo. Oo. Alright. So ito na, bato na natin muna sa ating panel. Umi, Ingan, and OSX, kayo na muna. Maraming salamat Manjin at Chantel. Kinamusta lang naman talaga namin kayo dyan. At excited na rin naman kami magsimula ang pinakaunang laban ng araw na to. Once again, best of 5 between Falcon Esports and Liquid Echo. Di pa nagsisimula ang game 1. Kaya naman kung hindi pa nandito, hindi pa gising ang tropa mo, ay gisingin mo na at manood kayo ng laban ng Pilipinas. Time na nag-iya din ako ng pwede manood dito sa venue eh. Madaming Pinoy dito na sumusuporta eh. Nakita ko yun, sabi mo if gusto, hindi, si ano pala yun, si Leo pala yun. Sabi niya, if gusto nyo manood dito sa venue, i-PM nyo lang daw siya. I-PM nyo din kami, either one of us. Kaya yan, kung basta ang requirement ay kayo po ang bibili ng ticket nyo pa Riyadh o nasa Riyadh na po kayo. O kung Pilipino kayo na nasa Pilipinas na iniisip nyo, nasagot na namin ang ticket nyo pa Riyadh. Sorry, kahit sarili namin, maliban na lang si OSX. Kami ni Inga na kung sariling ticket namin, di namin kaya sagutin. Salamat sa disclaimer, Umiya. Ticket po ng laban dito. Oo, ayan. Kayo na ba sa hotel nyo? Pero kami na bala sa laban nyo dito. Kami na, di ba? Makakapasok kayo. Pero ang unang kailangan yung gawin ay makapunta muna ng Riyadh. Para sa mga nagbabalak, yung mga nagmamadali, may visa po na kailangan na. Tsaka syempre passport na gumagana. So medyo... dapat mas okay kung mga Pilipino na nandito sa Riyadh. Kadalasan yung mga Pilipino natin sa Riyadh parang busy kasi. Kumbaga parang may mga araw lang talaga daw na available silang pumunta dito. Sabay-sabay pa silang pumupunta. Buti na mention, may mga yung mga nakita natin sa buffet na mga madaming Pinoy doon na niyaya din namin manood dahil day off nga nila today. Sana nakapunta nga sila dito dahil nga madami silang gustong suportahan na manalarong Pilipino. Tsaka last week, naalala ko lang, dinumog si ate mo Chantel tsaka si Manjin ng mga Pinoy na nanood. So clearly, kahit yung mga Pinoy na nandito, sobrang passionate talaga. Again, pag may nakikita kasi tayong mga Pilipinong nag-e-excel kahit saan mang parte ng mundo, parating may Pinoy na nakasuporta kagad eh. Sim, iba ang community dito guys. Tapos ang dami pa nilang tinuro ng mga masasarap kainin dito sa loob ng Saudi Arabia. Pero of course, dahil nga busy din tayo sa pagre-rehearse at sa pagpupunta dito, ay kadalasan na nakakain natin ay yung mga nandito din lang na malapit sa atin. No? Buti yun na-mention naman kasi kagabi, I think I've tasted the best
Kabsa. Oo, yung pinakain mo sa akin. Yun din yung kinain ko kagabi, Kabsa. Ang sarap no. Probably that's the best lamb Kabsa na tikman namin dito. Sa pagkakalam ko, ito yung parang national dish nila dito. Shoutout sa mga kasama namin dyan sa Menacasters na talaga ito yung kanilang binibigay sa mga bisita. Wow. And, kumbaga parang yan ang kanilang adobo o sisig o kumbaga mga inasal, mga ganun. inasal nila. And guys, kapag napadaan man kayo sa kahit anong Middle East na restaurant, Kabsa ang pupuntahin natin doon. But overall, again, naghihintay lang po tayo na magsimula ang pinakaunang laban. Hindi pa nagsisimula ang knockout stage natin. Liquid Echo, Falcon Esports pa rin ang ating pinapanood at wala pang ang Game 1. And let's talk about the game. Balik muna tayo. Medyo ginugutom na agad ako eh. Sa best of 5 na to, in game number 1, gaano ka-importante ang first victory for any team? It's really momentum based. Again, it sets up yung talagang mood ng magiging overall game. It's really hard to come back over a 1-0 deficit kasi dadating ka sa mindset mo na okay, so kailangan ko manalo 3 straight or at least 2 times para ma-even out ko yung score. And pagdating kasi sa mga best of 5, dyan na talaga pumapasok yung stamina, yung mental fortitude. So game 1, getting that win automatically increases your chances of getting a sweep even. Dahil sinabi mo yan, hindi naging kasi sitwasyon ng ng mismong Falcon Esports. Yung una nilang tinalo yung Cloud9, nagtuloy-tuloy yun sa group nila papunta sa XYG. So, I can't say more na parang yun yung naging simula nila in terms of that question. Dahil ang Falcon Esports sometimes revolve on how they can start the game. Dahil syempre nga, ang katapat nila ngayon ay Liquid Echo lang naman. Pero that's just completely a great statement kung makakuha sila ng isang punto out of this series. And when we look at Liquid Echo, we know kung gaano kalakas ang kanilang early game. Ang Liquid Stampede o yun na ata ang tawag ngayon, the Liquid Stampede, kung saan napakataas talaga ng kanilang tempo ng early pa lamang na pag nakakuha ng ulti ang Louie o yung chip nila o kung sino man ang kanilang early game hero ay talagang tuloy-tuloy na ang aksyon para sa Liquid Echo. Ang tanong ngayon for Falcon Esports ay kaya nilang sabayan yung ganong klaseng lab, ganong klaseng galawan pala ng mga Pilipino dahil nasanay na ata yung mga iba na sa metagame na medyo mabagal ang daloy ng laro. Actually, ako nga parang feel ko wag muna nila sabayan sa early game kasi Liquid Echo, master of the early game, especially the very first turtle. They can actually use it to bait out Falcon na mag-contest. Akala nila sila yung lamang, pero in the end, kills pala ang hahabulin ng Liquid Echo. And we've seen this time and time again. Liquid Echo, wala silang pake sa turtle. Basta may opportunity to kill, mag-hero lock talaga sila. Sobrang tama ng sinabi nyo dito about Liquid Echo dahil yun yung naging problema nga. At sinabi nga din ni Coach RC na yung mismong early game nila at yung rotation ang gusto nilang linisin from this moment. Kasi kahit nakuha sila ng 4-0 kaagad doon sa mismo kanilang group stage, may mga pagkakamali din sila na gusto nilang ayusin dahil ika nga, this is Liquid Echo at ang kalaban nila dito ay walang iba na pwede silang matalo, pwede silang makuha ng panalo. So to go back, I think ang mindset nila ngayon, from his words, gusto talaga nila i-boast lahat dahil they have nothing to lose. Dahil there was some hesitation sa mismo nilang laban at ayaw nila mangyari yun, especially ngayon na meron silang pagkakataon para ipatuloy yung laban na to sa knockout stage. And in this knockout stage, single elimination, ito na talaga ang oras na ilabas ang lahat. Ito na ang oras na wala nang itago at no regrets dapat ang galawan kapag nandito na tayo sa knockout stage. Dahil kung matalo ka at bumagsak ang iyong team sa pinakaunang yapak dito sa knockout stage ay wala nang second chances pa. So ngayon na magbabalik pa rin tayo sa ating mga upcoming matches. Let's talk about the region ng Falcon Esports, Myanmar. When we talk about history ng Myanmar sa MLBB Esports, ano bang naaalala nyo? Ay nako, ito yung una kong laro na nakita nung M2 na talagang sobrang lumalim ako sa MLBB. Yung Bren Esports pa lang sila laban sa Burmese Ghouls na umabot tayo ng Game 7. Talagang doon ako nababad at mismo na mga kung paano nga na pull off ng Burmese. Parang nakikita ko parang arch enemy to ng Pilipinas eh. Mag-iiba-ibang roster sila, yes, pero yung the country itself, sobrang motivated sila na gusto nila makalaban ni Pilipinas time and time again. Kaya nga para sa akin, parang hindi nagbabago yung landscape. Parang bumabalik lang tayo sa dati. One of the most sought out matches, Burmese Ghouls. Pero in this case, Myanmar na, Falcon Esports naman. Kaya parang masasabi nating medyo classic yung pwede maging kalabasan ng matchup na to. Pero kasi, again, ang problem, pag nakuha ng Liquid Echo yung kanilang momentum, baka hindi maging close eh. Well, we know how strong Liquid Echo is. Not only did they dethrone the MPLPH champions
from Season 13 kung di ginawa nila ito ng 4-0. Wala talagang bawi para sa Liquid Echo in the MPLPH Finals. Kaya naman masasabi natin that Carl TZ might just be in another level ngayong MSC 2024. Puntaan natin ang jungle meta mga kapatid. Nandito tayo sa meta kung saan pwedeng laruin ang mga tank jungle pati na rin ang mga assassin jungle kung saan si Carl TZ ay eksperto sa parehas. Ako sobra, yung mismong moniker na Carl Tusok, may pinagmula niya na great history at talaga nakita natin na sa unang araw na lumabas sila sa MSC ay nilabas kaagad yung Ling. So doon pa lang the possibilities here are endless, especially kay Carl TZ pulling off against Falcon. Ang nakakatakot kay Carl TZ, looking at the 6 matches na nilaro nila, kalahati nun back siya ang ginamit. Naglabas siya ng isang Ling, naglabas siya ng X-Borg. So looking at itong hero pool na nilabas ni Carl TZ, alam mong meron pa siyang tinatago. Yun yung nakakatakot. And going up against a team like Liquid Echo in a 5-game series, parang kahit gaano ka mag-prepare, hindi ka pa rin talaga makakapag-prepare ng todo kasi again, hindi mo pa nakikita yung bigger picture na kung ano talaga yung pinaghahandaan ng Team Liquid PH. And for Liquid PH, alam naman nila na sila ang sabihin na nating Goliath sa matchup na to. For Falcon Esports, they know na sila ang underdog. And usually, no, kapag underdog ka, ikaw ang mas nagpe-prepare, ikaw ang mas nagre-research. Pero bali-balita ko dito sa Liquid Echo ay hindi nila hinayaan na ma-out-research sila, ma-out-prepare sila dahil walang tigil din. Nagpa-practice ang Liquid Echo. Balikan natin ang isang interview na sinabi ni JP na 7 hours a day pa rin silang nagpa-practice kahit nandito sa MSC 2024. Despite of the results na nakikita natin na teams ngayon na nakaabot sa knockout stage, yung respeto pa rin talaga ng Liquid Echo at aminado rin si Coach TikTok na talagang kahit anong harapin nila dito sa MSC, pinagpreprahan nila. And sabi nga nila sa mismo dito na meron silang sarili-sariling keys to victory dahil lahat ng teams ngayon ay naghanda papunta na knockout stage. So mayroong posibleng, sabi mo kanina, pangkat-pick na lumabas. Kaya in a way, respeto pa rin talaga yung team na to sa lahat na pwede lang makalaban. Tsaka yun yung mga ganong factors na most of the time nakakalimutan ng mga normal na tao na trabaho pa rin to ng mga players. Again, breadwinners na sila ng kanilang family. They're really devoting time and passion. Swerte lang sila. Ay, hindi lang swerte lang sila. Swerte rin sila na yung trabaho nila is passion din nila. Kaya kitang-kita mo yung gigil ni Sanji nung tinanong siya pag makakalaban ba yung homeboys. Anong naramdaman mo? Sabi, normal lang daw, pero kita mo yung ngiti. Hindi niya mga yan eh. Alam naman natin, diba, kapag yung ganong klaseng ngiti may tinatagong gigil, pero at least meron naman siyang konting pagpipigil na hindi niya sasabihin ng buo yun. Habang hinihintay natin na magsimula ang larong ito, panigurado ay nanggigigil na rin ang ating mga players sa simulan. So kayong mga nasa comment section dyan, kayong mga nasa bahay, kumuha na kayo ng tubig nyo, kumuha na kayo ng mga pagkain nyo, dahil malapit na po magsimula ang pinakaunang laban ng Best of 5 series na to. Kung hindi pa naman kayo gutom, makipag-usap muna kayo sa mga nandito sa ating chat log at sa ating mga community. At para sa mga watch parties din na nagaganap ngayon, kung meron man, shoutout sa inyo. May nababalitaan ba kayong mga watch party na umaaligid ngayon sa Pilipinas? For sure, ngayon nag-organize na iba-ibang mga fans ngayon sa mga mismong nila watch party. Dahil dati, nung last group stage, nagkaroon ng watch party ng Liquid Echo sa Eastwood. Oo. Meron kasi Liquid Echo ngayon yung laban eh. Si Butters siya, si Mima yung nag-host nun. Ganda ng bukod dun by the way, si Butters. Ay, akala ko si Mima. But ayun nga, makikita naman natin din of course ay yung mga kapwa nating Pilipino na nasa bahay din lang, mga nag-imbita ng mga tropa. Shoutout din sa inyo na nanonood ngayon ng magkakasama na ginawan ng oras na manood ng MLBB Esports. Ang dami, ito yung masasabi kong kapag may laban ng Pilipinas ngayon for MLBB ay talagang somewhat nako-connect tayo lahat. Kumbaga, nasaan ka man, kung nandyan ka, nagbabantay ka man sa mall sa Pilipinas na ginamit mo yung display na mga cellphone dyan, mga tablet na piniplay ang MSC 2024, nasa barbero ka man na yung cellphone niya nakatapat ang MSC habang ginugupitan ka, sana hindi masobra ang pag-angat. So parang ang dami, di ba? Sana hindi matabunan ng buhok pag tinatabasan mo na. Tama. Bawal mag-regret. Pero totoo yung sinasabi ni Umi. Actually, nung M5 World Championship, unang araw, dumaan ako sa Saan? Basta sa mall na malapit. Okay. Makita ko sa isang electronic store na napakaraming TV naka-display. Puro M5 yung pinapakita. Kaya kilig na kilig ako kasi mga kaibigan ko yung nakikita ko. And for the community of Filipino MLBB enthusiasts, no? Dito na talaga natin makikita na
na kasubaybay sila sa best MLBB action in the world. Once again, this MSC 2024 knockout stage. Ilang teams na ang nakita nating bumagsak. Sa 4 na group stage ay may 2 team na nakaangat at 2 team na natanggal. So kung magmamat tayo dito OSX, 2, 4, 6, 8 teams na po ang nawala dito sa ating torneo. At 8 teams ang maglalaban-laban din dito mismo sa ating knockout stage. Kung titingnan mo din, no, kung sabi mo kanina, sa iba, for some, it might sound just a game, pero sa iba, buhay na talaga nila to. At buhay na rin talaga ng ating mga players ang paglalabanan nila dahil magsisimula na nga ang Game 1 of this Best of 5 series. Once again, it's Liquid Echo kontra Falcon Esports. Ibabata na namin kayo sa aming casters, Chantel and Manjin. Kayo na to. Ladies and gentlemen, sa wakas na tuloy na. Alam namin nagko-comment ka na ituloy nyo na yan. Huwag kayong mag-alala, kami rin naman eh. Nabasa namin guys. Nabasa namin yan. Kaya eto na. Oo, eto na. Hindi lang ginto ang meron dito sa Riyadh, kundi ang gininto ang puso ng Pilipinas. Eto na. Kailan ba ang uli nating pagkikita ng Myanmar? Medyo napakatagal na. Napag-usapan nila yun. At saktong-sakto ang isa sa mga bumibida doon ay walang iba kundi si Carlito. Carlito the Great. Carlito the Great. Sabi niya, ito na naman yung tropang Myanmar. Naalala ko nung panahon, pati mga lahat ng mga tao sa Pilipinas tsaka taga Myanmar, kulang na lang magkaroon ng gera. Pero sana wag mangyari yun. Oo, tsaka nung panahon na yun, mabenta ang Google Translate. Mabenta ang Google Translate eh. Ang ngayon, bagong era na. Alam mo naman, bago nga mga bida natin sa ML, Ate Chantel. Bagong era na ng Myanmar to. Wala na sina Justin. Naalala mo ba si Justin? Oo, naalala ko si Justin. Si Justin, si Zipo, wala. Kumbaga sabi, ito na yung mga tumalo sa kanila. Si Batang X. Kaya mo ba si Batang X? Si Batang X, si John Prats. Si si Kid X. Oo nga. Siya si John Prats. Saka si John Prats. Parang kung sinabi ko yata Kid X, sasabihin mo John Prats eh. Hindi. Wala yata tamang sagot sa tanong mo eh. Tama yun. Ito ang tinatama din, si Royal Milk. Actually, maiba lang tayo. Nag-drop na kasi sila. Hindi lang natin nakita yung drop, guys. Oo. Pero ito na, nangyari na ang drop na may first blood na nga eh. Sino yung first blood? Si Royal Milk. Ay! Sabi siguro kasi dito kanina ng Liquid Echo tsaka ng Falcon Esports, let's start the game now. Oo nga, napatay pala si Royal Milk. So lumamang, nga. Dumiretso na agad sila. Sabi nila kay Derek, kalma lang kay Derek ha. Ayaw na namin pakita yung drop. Gusto namin game agad. Oo, para hindi nyo na agad makita yung intensity ng mga mukha kasi minsan drop pa lang, kita na agad yung mukha ng mga players eh. Parang nagalit na si Kuya TikTok eh, no? Oo. Ito pa yan, okay Chantel ha, serious mode na muna tayo. Sige. Ito kasing lineup ng Liquid Echo, tingnan mong mabuti. All out global yan. Favorite nila yan, yung chip, yung waywalk. Pero ito pa, napapansin mo ba? Ang hero ni Carurito. Walang iba kundi yan, Julian. Oo nga pala, parang nabanggit nung isang araw ni OSX na huling nagamit ni Carl Kizzy yung Julian MPL. Matagal na. MPL pa. At saka actually, bukod doon, ginagamit niya rin yan sa Snapdragon. Oo nga pala. Ginagamit niya yan. Kung hindi ako gamay na gamay na. At kung hindi ako nagkakamali, pakorek na lang ako. Kung mali man ako, magka-groups kasi sila noon, nitong Falcon. Kaya kumbaga, alam na nila yung laruan. Bisado na nila. Alam na nila yung laruan ng isa't isa. Ang medyo nagtaka lang ako dito sa Falcon, yung uli kasi natin silang nakita dito sa MSC, nag-utility type sila. Alam ko kasi action man to si Dax. Oo, mabilisan yung yung mga galawan niya. So, kitang-kita yung mga movement niya if ever na siya yung Pero parang iniba nga nila yung play. So, siguro dahil nagkaroon sila ng idea nung Snapdragon na kailangan yata nilang baguhin. Pero minsan parang negative yung pwedeng maging effect nun, di ba? Oo, 50-50 yun. Depende. At saka nakita rin nila yung galawan ng Liquid Echo eh. Alam mo naman, wala pang talo Liquid Echo. Ayan na! Prinigider! Pumasok na sa may middle lane na NJP Murakilang Dediretso pa nga nasamahan pa ng isa. Pinag-uusapan kasi natin si Kuya Dax. Ay naku, pinagkaisahan ng Liquid Stampede. Parang perfect tong chip sa galawan ng Echo. Let's look at the instant replay. Ito yung tropa mo, kapag nag-aya, nandun agad lahat. Tawag lahat eh. Tawag lahat. Kaya ako masasabi na medyo perfect itong chip sa galawan ng Liquid Echo. Kasi sila yung type na ganito talaga laruan. Kapag pinasa mo, lahat sushoot. Dediretso na agad. At saka sigurado ka na kapag diniretso mo, lahat walang aatras. Walang aatras. Yun yung minsan may mga ganong player talaga eh. Yung mas gusto mo yung action ka. Kesa yung utility ka. Ganun yung laruan ng Liquid Echo. Kapag kapag medyo pumapasok
passive-passive tong mga to, natatalo eh. Oh, yung tipong sa kanila, pre, dito na tayo. Gera na! Gera na agad. Gera only, tas onting discipline lang. O, kaya din talaga sila tinawag dati, kahit dati pa na Express. Express, binago na. Ano na sila ngayon? Stampede. Liquid Stampede Liquid Stampede na pala. Nag-evolve na kasi yung Orca eh, naging kabayo na. Oo nga, oo nga. Paano ka nga naman talaga makakapag-submarine? Oo, kaya perfect yung laruan dito. I think yung chip para sa kanila. Plus, meron pa silang Moscow. So kung titignan mo yung global presence nila, ang hirap makipag 1v1, ang hirap makipag 2v2 sa lineup ng Liquid Echo. Oo nga, Kung ikaw ang Falcon, gusto mo Royal Rumble, gusto mo 5v5 suntukan, ang problema, kaya rin kasing gawin ng Liquid Echo yon. So lahat ng boxes, early game, mid game, late game, maging yung mga 1v1s and 5-on-5s, na-check ng Liquid Echo yan. Oo, so feeling ko para dito sa Falcon Esports, kailangan magamit nila agad si Benny. Ay, oo nga. Kasi ano eh, walang panghuli talaga dito yung lineup ng Liquid Echo doon sa Harith. Pero pag inantay pa nilang tumabato, medyo mahirapan sila. Ate, ayan na. Oh, Batang X, sumila. Okay, Benny, nandito. Without the cutie. Ayun na nga, narinig ka, girl. Narinig. Narinig ka. Feeling ko dapat hindi yan na yata natin sasabihin. But yeah, jokes aside, ay magandang rotation naman na nasagot dito ng Falcon Esports. May kita natin yan. Doon na sa replay, tatlo pala. Tatlo pala, boss. Na nakadungaw na mga Falcon. Oo. Doon sa ibaba. Hindi naman sa, Ate Chantel, status-wise lang, ha. Ang huling panalo ng assassin ni Caro rito, sa pagkakaalam ko, ay yung link niya. Medyo bandang... Mga naunang araw. Medyo bandang M4 days. Karamihan ng mga assassin niya, led the game vapor eh. Pero sabi niya, assassin ko na to, Kuya Manjin eh. Oo, pero nga lang, si Kid X, sakto no, parang lahat ng mga pinag-uusapan natin yung nakakakuha ng kill. Aamoy din. Nababate eh. Oh, nilabas yung Frigidaire. Oh, pero sog. Pero sog. Puso yung Aurora na yan eh, no? Alam mo, nagtataka ako dito, pinili pala tong si Alucard, si Dracula. Alam mo ba pag pinaliktad yung Alucard, Dracula? Alam ko. Kasi kakasabi mo lang ngayon. Salamat. Salamat. Alam mo, hindi nakakaalam. Pero kung alam mo, alam mo. Alam mo na ngayon. Oh, pero pinakaalam din natin ngayon, ha? Parang medyo tahimik pa yata. Ano ba kasi, mamaya pa ma-activate, gabi pa ang Dracula. Si Dracula, si Blood. Nocturnal yan eh. Nocturnal kasi si Dracula eh, sa kwento eh. No? Sa kwento. Natatakot siya sa sa... Maliwanag. Araw. So parang may timer pa yan. Medyo mahina pa. Kumbaga lore lang, no? Lore-wise. 4:40 pa lang, pa-sunset pa lang kasi sa Pilipinas yan. Ayan na! Ayan na! Mukhang matataba na nga and Benny ang makukuha doon sa may bottom lane. Parang napapadaan na yung Liquid Echo, tapos parang okay, nandito ka, sige. Parang medyo passive ang galaw ng Falcon Esports dito, Ate Chantel. Aurahan yata eh. Aurahan nata ni Caro rito. Ganun na kasi laban ngayon ng ML eh. Aurahan na. Aurahan na. Tinan mo pag ini-interview yung mga player, parang ang... Yung term nila aura. Oo, aurahan ko lang. Ganun na yung sinasabi nila eh. Kunyari yung coach, di ba? Sasabihin ito yung magandang hero. Aurahan. Ang sasabihin ko lang, di coach, aurahan ko yan. Paano kaya nila ginagawa yung ina-aurahan, no? Tinititigan sa mata. Minsan nga, di daw tinititigan. Pero teka lang, paano nila gagawin sa cellphone? Hindi, minsan, basta malalaman mo yan pag ina-aurahan ka na. Ikaw, di ba, sa totoong buhay, malalaman mo pag ina-aurahan ka. Ganun na yun eh. Sa laro, kita mo eh, medyo, kung titignan mo mabuti, gamit nila si Alucard eh. Dapat pag Alucard ka, snowball. Aggressive ka dapat. Snowball type ka eh. Oo. Kaso ang problema, passive yung galawan nila. Parang sumakto din doon sa sinabi natin. Parang actually lahat nga ng heroes dito ng Falcon Esports, kahit yung Harith, at saka kahit Roger pala. Passive gaming, no? Oo, kailangan talaga mauna na agad. Pero i-burst yata nila dito si JP, pero mabilis na makakatakas at naka-purify pa nga. Matay si Dracula, Ate Chantel. Oo nga, no. Aga pa kasi. Oo, napaso. Napaso doon sa may taas. Napapaso ba ang mga vampira? Oo, kaya sila maputi. Oo nga. Kasi hindi sila naaarawan. Ang kilala ko lang kasi na vampira si Lloydie. Si John Lloyd. Parang napaghahalatayan ko kung stasyon ka nanonood, kaibigan. Kilala mong vampira, kasama niya mga si Angel eh, di ba? Si Angel Wolf. Lobo. Tagilid si Royal Milk dito. Ito pa, isipin mo, alam ko, para patayin ng isang Dracula, kailangan mo tusukin, di ba? Oo. Ano yung hero ni Benny Cutie? Naku, pantusok din. Pantusok yan. Ano ba, sakto. Siya pa yung hero matchup po. Grabe. Kalaban niya pa, Lobo. Wala na. Wala na talaga. Given na to sa script. Kung pwede lang palitan din yung graphics natin, yan na rin ang ratings ng mga show dati. Ay, nako, yan ang ratings. Ito sa Lobo, 46.29. Ay, oo nga. Malakas kasi yung Lobo nun eh. Oo, Si pero Angel kasi. si Angel kasi. Prime kasi yan eh. Prime time kasi yan eh. Parang ano to ah. Prime time! Ano
ba? Ito lang guys ha, Wednesday. kaya nababalik ko ang kwentuhan namin ni Chantel. Gusto lang namin sabihin kasi itong Falcon, medyo passive talaga yung galaw nila. Oh, parang hindi sila gumagawa ng play Hindi nila. gumagawa ng play. Ang ginagawa nila, wait for the mistake, wait for the... Kumbaga, wait for Echo, wait for Liquid Echo to make a mistake. Parang ganun ang galaw nila eh. Oh, parang counter engage. Tinawag na naman tropa. Lahat sila mga Gina G in the bottom side. Here we go. Pasok si Batang X. Nandito na sila Royal Milk. Si Dracula Blood. Mga Blood. Ayun na nga. Sila pa yung nangyari. Lumabas na si Dax. Naging lolo. Pero nilabas ni Carlito ang elepante. Ang elepante ni Carlito. At Sanford with the counter goal. At kita na nga natin ngayon na yung counterplay sana ng side ng Falcon Esports na baliktad pa na Liquid Echo dito sa ating instant replay. Ayun o, biglang dumating si Caro rito. Oo, tinamaan ng tatlo yung yung chains. Oo. Tawag kasi doon, enhanced chains. Pero ang kay Carlito, elepante. Ang Dambo. Dinabas si Dambo. Nilabas si Dambo. Alam mo, pag si Dambo lumipad na, ma-amaze ka talaga Kabahan ka na talaga. Kabahan ka na. Minsan ka lang makakakita ng elepanteng lumilipad. Si Dambo lang yun. Si Dambo lang yun. Dambo ni Cartizi. Dambo ni Carlolito. Alam mo ba, nagalmusal pa yan kanina. Kasabay sina Kuya TikTok. Eh, di nakasabay mo din sila. Oo, di na. Kumbaga, pag nag-almusal si Carlolito kanina, wala pansinan. Kung sa habang nag-almusal siya, parang naglalaro. Gumagawa ng game plan. Gumagawa ng game plan, legit. Ganon pala yung mga... orasyon? Oo, kumuha pa ng melon yan. May melon ba sa almusal? Wala eh, no? Hindi ako nakakain. Dalawang subo lang na cereals yung naabutan ko. Kitang-kita mo yun. Kay Carlolito ang bola dito. 4-1 in 3. Binarag niya si Royal Milk. Akala natin yun na yung galaw ni Royal Milk. Ang ganda na ng pasok nila eh. Ang problema, bumalik na kasi yung killer port ni Carolito. Diba, siya nga nagsabi, diba? Madalas kasi siya nag-utility. Ikulang ang pinipindot nun eh. Dito madami na. Gusto niya marami siyang pinipindot. Full burst item pa naman din dito yung hero ni Carl TZ. Meron na rin Holy Crystal. So feeling ko Falcon Esports dito, pag meron sila nahuli, diretso na nila eh. Kailangan. Kaya feeling ko kailangan, win condition dito ng Falcon, makahuli si Kid X, tapos burst agad. Diretso na agad, no? Or kaya tamaan dito ng Frigidaire. Aurora. Oo. Kaso ang hirap eh, malikot masyado yung yung hero ng Liquid Echo. Kahit mag-ulti si PX7, si Benny QT naka-purify. Si Sanford hindi mo naman agad mahuhuli yung lapu-lapu. Yung Julian siguro pwede. Ayun lang, si Kid X yata yung magiging target nila. Kaya kunat ni Sanford, nilabas na naman si Dambo! Ay! Pasok si Sanji dito. Sanji, Frigidaire nilabas na naman. Pero walang makukuha ang both of the squads. As a Falcon will still manage to defend. Pasok Sanji, Shadow Strike in. Okay, Synchrovision para kay Benny. Nothing's gonna happen. Sobrang linis ang ginagawa ngayon ng Liquid Echo, guys. Kitang-kita naman natin. Almost 12 minutes, pero ganito na agad. Yung sitwasyon ng Falcon Esports. At magic kasi lineup dito ng Falcon, medyo, alam mo, item dependent. Item dependent, kaya waiting sila eh, no? So, 12 minutes. Ano bang usual na tiis, Pogi? 17, 18? Pili ko 14. Pag nag-14, medyo tatabla na yung laban natin. So, kailangan respetuhin na ng Liquid. Si Sanji, yung mga pasok-pasok niya ngayon, yung kanina, yung nakita natin Shadow Strike, kailangan nakaredy yung flicker mo. Kasi anytime, itong si Kid X, yung batang X, pwede siyang umila. Ang problema, Ayan lang. Another satisfied client. Oo, pero yung nga lang dahil nakita na nga na ginamit yung ulti dito ni Kid X, gagawa sana ng play at ang sakit na dito ng elepante. Ang sakit na talaga. easy. Medyo nahinginig sa lamig, ata si Kuya Kid X. Ate Chantel na bait siya ni Kuya JP. Aging na si Kuya JP. Then again, without that ulti, it created space for Liquid Echo para mas makontrol pa yung mapa na to para mauna sila sa Lord. Kung tumama yun, iba storya. Kung tumama din yun, ay baka may maganda ding... Feeling ko siguro ngayon, dahil nakita nga natin na yun yung nagiging problem ngayon sa side ng Falcon Esports, kailangan lang muna nilang patamain yung ulti dito ni Kid X. Kay Kid X ang bola. Oo. Nasa kanya ang bola dito kasi siya lang ang main source of main source of control? Crowd control. Kasi si PX7, mas gagamitin mo kasi yung ulti ng Aurora, hindi siya yung pang-una eh. Kasi nadadodge yun eh, yung malaking rep, yung pinababa. Pag binubuksan na yung cooler. Mapipris kayo lahat. Kaso, ang problema, mas maganda kasi yun na pang-counter goal. Patong. Para mas tumagal yung kanilang crowd control. Pero may kita natin Liquid Echo. The Lord. Nakita mo yung Lord sa screen? Oo, ganda no? Ganun pala no?
Kita mo din? Wala nakita yun eh. Nung isang araw pa namin pinapansin eh. Biglang lumalabas sa gitna eh. Kinukuha pala yung Lord na nababaliw siya dun sa gitna. Ang dami nating mga bago ngayong MSC. Here we go, 9-2. As Liquid Echo is really disciplined enough. Sobra. Not to be overly aggressive. Walang asi movements, kumbaga sa Pilipinas na galaw. Kalkulado. Nilabas si Tambo. Oh! Kumunti ka na nga si Royal Myth doon. Ginamit na yung vengeance. Kaya naman doon sa may taas. Look at that ultimate coming in from Sanford. Yung Lord dito kailangan depensa ng Falcon Esports. Mabilis lang para sa kanila. Pero may minion wave na pwede doon sa gitna. Grabe din yung disiplina dito ng Falcon. Para dumepensa. Parang kaya dahil may Aurora eh. Oo nga eh. May Aurora. Yan o yung heal. Ano yan? Mataas ang magic damage yan. Mataas ang wave clear. Hanggat buhay si Aurora. Mahihirapan sila. Oo, kaya mag-wave clear dito. Pero tingnan natin, okay, laban na to! At kita nga natin doon na si Kid X ay makapalayo pero si JP makukuha nila. Dadating na nga dito si Sanji. Pero mukhang disiplina muna ulit para dito sa side ng Liquid Echo. Nakikita na natin, Majin! Oh my God! Yung damage, yung passive ni PX7! Passive si PX7, yung sariling Winter Crown on the Aurora. But nakita mo naman yung damage output ni Carlo Rito. Then again, the problem is, Falcon can now withstand the aggressiveness na gustong ilabas ng Liquid Echo. Kasi nga late game na eh, may 3 core items na per each hero dito. Hindi rin ganoon ka-na-feed, na-fed yung Harit. So ayan o, Holy Crystal, Divine Glaive, yung mga synchrovision niyan, tumatagos na sa katawan niyan. Naku, mahirap talaga yan naman, G, kasi parang nakita nga natin kanina na kahit si JP ay binibigyan na agad. So parang yung entry point ng Liquid Echo dito ay pwedeng yun isara na agad. Kailangan nila mag-ingat dito sa mga ganong engagement. Number 1, malambot si Carorito. Hindi siya yung the usual utility. Kahit si Sanford namumula, kahit zero deaths. So they need to respect the damage output of Falcon. Remember, yung kanilang XP lane, si Dracula, si Royal Milk, may damage yan eh. Oo, tsaka habang tumatagal yung hero niya, mas sumasakit. Oo. Hindi yan yung the usual na XP lane na alam natin eh. Na parang pang-sustain. Ang maganda dito sa isang Dracula pa, may sustain na, may damage ba? Oo, true. Parang siyang Malafreya. True. Parang gano'n. Same concept sila dito ng lifesteal nung Ruby. Grabe yung balik buhay. Oo nga, no? Parang imbes na idaan sa may nag-heal, sila mismo mag-heal sa sarili nila. Oo, self-healing. Self-healing technique. Nako po. Parang si Wolverine. Gano'n ba si Wolverine? Oo, gano'n si Wolverine. Oo. Tapos sakto may Wolverine din sila sa ano nila. Si ano? Si Dax. Si Dax. Kompleto na talaga. Ayan na! Nakita na natin ulit ang Lord. Ano nakakita mo? Malepic roar na, bestie. Nako. Mamumula na si JP dito. Kailangan bilisan na nila, which is bilisan naman nila dahil Liquid Echo. Pangalawang Lord na to sa ating laban and umabot na po tayo ng 17 minutes. Eto na, boss. Parang iba ang nababasa ko dito sa Falcon Esports. Sabi sa'yo, may puso eh. Ang puso ng Myanmar eh. Parang one time, big time yata yung gusto nilang mangyari Wag lang mabaliko ang kwento, Ate Chantel. Kita mo, ayan o, yan yung Alucard na yan. Akala mo kasi mapapatay mo yan eh. Yung kapag ulihin mo, akala mo ma-burst mo. Pero kapag isang ganon, nahambalos ka niya ng isa, babalik yung haibu. Oo. Abangan nyo yan, guys. Tutukan natin mamaya si Royal Milk sa susunod na team fight. Alam mo si Ruby yan, so parang dalawang Ruby nga. Oo nga. So kailangan din dito siguro para sa side ng Liquid Echo ay sabi sa'yo eh. hindi nila i-focus. Tama ba? Kay Royal Milk o kaya kay Kid X, iwas sila. Hindi ko si Benny, dapat target nila. Naku, Sanford! Nag-ultimate Sanford doon, alright? Wala na Brave Spider ngayon, tignan natin. Medyo masakit ang damage output ni Benny Cunin mula sa likod. Royal Milk, pinabanatan dito yung Lord. Yung Lord medyo laki pa rin na buhay. At diretso pa nga dito. Ay! Napakagandang setup play. Sabi lang kami na mauna. At nakita ka na natin doon. Nakamuti ka pa, Royal Milk. Buhay pa rin yata pero yung makukuha na ni Sanford dito. Walang casualty para sa The Liquid Echo at tinutuloy pa nga ulit. Oh my God! Pressure sa kanila. At si Dax dito pinipilit na tumipensa pero hindi na kaya pa. Liquid Echo makakauna agad dito sa ating laban. At agarang nanalo ang Liquid Echo in an 18-minute game.
against Falcon Esports to take game number 1. Napakagandang performance mula sa ating Philippine delegates. At naging maganda talaga yung simula, Ingan. At nakita natin dito for Liquid Echo, it was all about the start na gusto nilang gawin against Falcon Esports. We've seen some unique peaks as well. Kaso nga lang Liquid Echo ang nanaig dito. Di mo talaga kakayanin pag nagkaroon na ng momentum ang Liquid Stampede. Although may mga glimpses of hope na napakita ang Falcon Esports doon, sinabi nga ng ating mga casters na nakikita natin yung puso ng Myanmar. Pero mas nangibabaw din kasi yung puso ng Pinoy during game number 1 eh. And looking at what happened in game number 1, mukhang nakalusot pa nga yung chip na parang hindi naman talaga dapat nangyayari. Kanina nabanggit mo yung Louis na hindi pwedeng malusot. Let's talk about the chip. Kung pag-uusapan din natin kung paano nga nakakuha ng magandang vision si Chip all across the early game at kung babalikan natin yung highlights, ito yung all-in at all-out na pwede nilang gawin na pagbisita sa bawat. Katulad lang nito, kung paano nasimula ni Carl Tizzy ang mismo niyang momentum. Si Chip mismo, si JP nakapagbigay ng impormasyon sa bawat galaw ng Liquid Echo. The global presence na nabibigay ng Chip apart from the Spear of Destruction na nanggagaling kay Moskov enables kasi yung Liquid Stampede na magawa nila yung fast rotation na ginagawa nila. So hindi sila masyado umaasa sa mid-trio, yung aggressiveness. Kasi kahit mismo si Benny QT, kahit saan yung parte ng mapa gusto pumunta, magagawa niya yun. Pero I do like to commend yung discipline pa rin niya. Kasi sometimes if you have nag-snowball ka talaga ng sobra, minsan kasi gigil ka talagang maging present sa lahat. Pero nakita pa rin natin yung disiplina ni Benny QT bilang isang gold laner na sobrang efficient but at the same time sobrang safe pa rin maglaro. At napakaganda ng naging performance nga ng Liquid Echo doon. Well, let's look at Benny QT as well na naka-Moskov kung saan parang nakita natin kung saan talagang nagpakitang gilas siya all around the map. Yung naging presence as well with the Spear of Destruction. And also to start this context, di ba nagkaroon nga ng duality versatility versus Benny and Benny QT. Naging maganda lang talaga yung naging simula dahil most yan nakita ko din kay Sanji was lagi na kinukuha yung ultimate ng Ruby. In a way yung setup na dadagdagan dahil nga meron silang chip. So nagiging delikado nga dito yung mga initiation, especially mga counterplay na naging sobrang effective din kay Benny QT na makuha ng kills at mag-snowball. Yeah, and speaking of snowball, no, alam naman natin na itong 4 na heroes na napick ng Liquid Echo ay talagang snowball reliant at kung ilalagay nyo na nga ang isang chip sa lineup na yon ay mas bibilis pa ang kanilang early game. By the way, meron tayong mga bagong skins para kay Hanabi at Amon. The Battle Within, ang ating Soul Vessel skin series ay narito na. Pwede kayong pumunta sa ating in-game client para malaman na meron tayong 50% off sa bawat daily draw. Kaya naman, huwag nyong kakalimutan na kunin na ang ating mga bagong skin. Nandito na rin ang ating mga bagong items. Nalaro nyo na ba yung mga items na yan, ang ating mga Malefic Gun, Winter's Crown, at pati na rin yung bagong Thunderbelt? Sobrang ganda rin na nakita natin ditong advantage ng mga bagong items as well. Pati rin yung mga commercial ads natin, nakakaintindi talaga tayo kung ano yung pwede maging effect, especially kung merong Arlot or mga EXP players katulad ng Lapu-Lapu at merong Thunderbelt o sama pwedeng gamitin yon. Nagiging effective talaga yung teamfights in terms of that. Okay, naman nakikita natin na umusbong na yung mga kakaibang heroes. We've seen the Alucard, pero napapansin ko kasi sa Alucard against snowball heavy hero, medyo nahirapan talaga doon yung Falcon Esports. Again, even Sanji was really dominating yung XP lane matchup. Early pick of the Hunter Strike compared naman sa Alucard na medyo naging defensive. Again, yung emblem niya was the Brave Smite. So hindi niya talaga nalabas or na-unleash yung true potential. Although sinabi nga ni Manjin kanina na may mga moments na kala mo mapapatay mo yung Alucard pero isang skill lang, isang hampas lang, babalik din yung buhay. But the problem is kasi meron silang onting sustain pero yung damage medyo kinukulang pa rin sila eh. Yeah, and speaking of damage, so ito hindi talaga kinulang. One of the highest damage dealers in this game, our MVP, Carl Tizzy, na naglaro ng Julian. Pero usapan natin ang mga nilaro niyang tank jungle dati at ngayon nagbabalik assassin na. Nung group stage ay pinakitaan tayo ng link this time around. The Julian locked in para dito kay Carl Tizzy. Ano bang masasabi niyo sa performance ng ating Game 1 MVP? Ako, pinaka gusto ko talaga yung moment na akala natin bumabawi na yung Falcon Esports kasi I believe namatay doon si Benny QT. Pero right on time, rumespo si Julian. One combo lang from Carl Tizzy and yung momentum na nagigay na sana ng Falcon Esports biglang nawala. One thing also to note na dahil na nga naging magandang snowball ng Julian na to, instead of going for the Feather of Heaven, Holy Crystal nga ang nakuha nila. Naging maganda yung simula na dito knowing na mahal yung item na to pero with that kind of conversion, mas naging maaga yung aggression ng
ng Liquid Echo. And look at this, almost a perfect game para sa karamihan ng mga miyembro ng Liquid Echo. 0 deaths para sa Lapu-Lapu pero napakataas ang kanyang kill participation. Humaharap at pumupronta ang isang Lapu-Lapu na to pero hindi pa rin namamatay. Sana all ganyan mag-explain. Oh, ikaw ganyan. Ay, hindi ako ganyan. Lagi ako namamatay pero humaharap kasi ako sa 5 eh. Pero nung dumating ka dito, parang balita. Ay, nung dumating ako dito. Sobrang sarap ng buhay mo Ang sarap ng buhay ko. I love this server. I love this server. Enjoy kami sa lahat ng laban namin kaya ulitin namin gabi-gabi. Gabi-gabi naglalaro kasi I love this server. Pero syempre, hindi namin sasabihin kung bakit nga ba namin mahal ang server na to. No? Sabihin na lang natin na meron akong 9 win streak solo queue na hindi ko kayang gawin sa Philippine server. Dagan mo na lang kaya ng isa para maging 10 every Nasira na kagabi kasi alam mo naman, minsan malas, minsan talaga malas lang. Marami din naman kasing Pinoy na nandito. Marami din. Actually, magtatagalog kami, makakaintindi sa'yo, no? Eh, naintindihin na rin natin na hindi lamang highest damage dealt si Carl TZ, kundi pinakamataas na gold per minute din. Talagang what a nice Julian game ang ating nakita. Yung gold per minute actually nakamangha na si Carl TZ. Yung nakakuha nun usually talaga gold gainer, especially Super Marco. Na singit ko na lang din sa F-Cup kasi nagugulat ako kay Super Marco yung gold per minute niya umabot ng 900 plus. Oo. So nakakamangha. But in this case, medyo stable talaga yung naging play ng whole Liquid Echo. Dahil again sa presence ni Chip. So kasalanan na naman ni JP. That chip enabled Liquid Echo to actually even boost up yung presence ni Sanford all throughout the game with the Lapu-Lapu. Pero teka lang, itigil ko muna kayo dyan dahil meron tayong special guest all the way from Manila. Kung nanonood kayo sa YouTube ng Mobile Legends content, hindi na malayong hinapanood nyo o narinig nyo na rin ang boses na "Hey guys, what's up?" Maya-maya lamang i-invite na natin siya kaya pumasok ka na dito. Bossing Elgin. Hey guys, what's up? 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 Yung totoo. Welcome dito sa Philippine Broadcast, Bossing Elgin. Okay ka naman ba dito? Ilang araw ka na nasa Riyadh? 3 days. Dumating kami 6. Gabi ng 6. Yan. And so far, naging okay naman ba ang reception ng Esports World Cup sa'yo? Okay naman. Napaka warm welcome kasi chinek na namin yung venue nung 7. Kaya dumiretso na agad kami dito pag landing namin. Tapos nakita ko pa yung mga kahapon, yung mga NA content creators. Wow. So nag-TikTok video na agad kami nung 7. Kaso na-eliminate yung NA kaya yun, lumipad din sila. Shoutout sa iyo Midnight, bawi na lang next time. Kayo ba may tatanong kayo sa ating guest? Dahil una mong pinuntahan ng Riyadh Boulevard, ano nga ba yung una mong nabisita dito, Kuya Elgin? Kumain agad kami ng shawarma nung gabi. Kahit mainit nilakad namin. Sige, tuloy mo. Shawarma, masaya ako dyan So shawarma. So naikot mo na ba fully ang Boulevard? Meron ka pa bang schedule for the next days para bisitahin iba't ibang kaganapan dito? Maglalakad-lakad lang kami. Tsaka araw-araw kami andito sa MSC. Basta may laban yung Pinas. Andiyan kami. Mag-video kami dito. Anong tanong mo dito kay Elgin? Ako, nakadalawang or numerous newses na tayo na talagang pinasabog yung ating utak sa resulta ng MSC, ng knockouts, ng group stages. Anong masasabi mo sa itsura ng ating bracket ng mga nakapasok na teams? Nagulat ka ba? Well, ang dami nga nagsasabi na syempre gusto nila makita Peach versus Peach sa Grand Finals. Kaso mukhang magsasettle na lang tayo para sa semi-finals kasi definitely I think PH to PH to Oo. Semi. Ayan, hindi naman sa pagiging bias. Hindi naman sa pagiging bias, Bossy. PH ambassador, bias na bias tayo. Siya yun Guys, pasintabi na po. Siya po yun Kami dito ay saktong bias lang. Yung guest kasi pwede. PH ambassador so... Ayan talaga. And bali-balita ko, Bossing Elgin, madami na tayong madami ka nang nagawang video sa iyong araw na to. Sabihin na lang natin na may mga watch party dyan at may mga fans. Yung Filipino community ay nasa harapan mo ngayon. Ano bang maikikwento mong experience dito o mga ginagawa mo ngayon sa ating journey in MSC? If ever pupunta kayo dito, magdala kayong lip balm. Kasi talagang nakaka-dry. Pero ang ganda ng lugar dito. And manood kayo dito sa MSC.
And I think mas dadami mga audience natin dito by Friday and Saturday. Kasi yun yung mga usual day off ng mga OFWs natin. At dahil nga patapos na ang oras natin na magkasama dito, boss, okay lang ba na ikwento mo sa Pilipinas ngayon, sa ating Philippine broadcast, kung ano nga ba ang mga kaganapan mo sa iyong karera bilang KOL? Manood kayo ng KOL Brawl, Summer KOL Brawl. Panoorin nyo yung team namin ngayon na School of Epics. Ang pinakakulelat ngayon dun sa... Grabe ka naman, boss. Kasi nag-match kami nung 8 yata. So, syempre different server kami, Riyadh. So, naglalag kami. Ang opponent namin si Fuego. So, naglalag din siya. Kasi mas malakas pa rin eh. So, tumawag ako sa baba, binigay ko yung room number ni Fuego, tinatanong ko kung pwedeng disconnect muna. Ayaw. Ayaw daw. Sayang. Tapos sinabi mo rin, balita ko siya yung MVP highlight last week eh, no? Last week. Yun talaga, wala akong dahilan nun eh. Nice one. Nung naglalag, nag-zask eh. Ang hirap i-pick eh. Pero ito last na talaga, Boss Elgin. Last message para sa ating Philippine teams bago sumabak ng Game 2. Kayang-kaya nyo yan. I think di nyo na kailangan ng mga motivational speeches. Kasi ang tanong na lang, AP Bren or Echo? Ayun. Kasi I think all the way na yan, kung sino man manalo sa kanila, sagad-sagad hanggang grand finals na. Ayun. Maraming salamat, boss. Maraming salamat sa oras din ng pagpunta dito sa Philippine Broadcast. Pwede nyo panoorin si Elgin once again sa KOL Brawl and of course sa YouTube as well. Pwede po ba pahatid na ang ating guest sa labas? Mga bossing, ayan. Maraming salamat sa iyo, Elgin. And at this point, of course, ay marami pang kailangan gawin si Idol, no? Balita ko, kailangan niya mag-produce ng napakaraming videos araw-araw para sa sarili niyang social media. Siyempre, minsan ka lang naman nandito sa Riyadh. Tama, and dahil nga kasabay nga din yung mga events natin katulad ng KOL Summer Brawl, so nakikita natin yung mga KOLs talagang mas nagiging connected tayo sa mga OFW din na sumusuporta din sa venue. So, mainit ang suporta ng Pilipinas kaya dito sa Riyadh. Tsaka yung mga content din naman na napoproduce nila, isa sa mga dahilan kung bakit napakahirap na ating server doon sa sarili nating bansa. Shoutout na, pati na rin kayo Umi na araw-araw nagre-release ng tier list. Maraming salamat. Tutulungan lamang tayo dito. At, of course, magsisimula na rin yan ang ating PHKOL Brawl Season 2 na ito. Team Fuego at nandyan na rin ang Team Okata, Shire at pati na rin Christine. At nandito na rin of course ang palarong pang-mythic variety show na host natin si Manjin at Chantel from July 5 to 19 every 8 p.m. sa MLBB PH official pages. Ang dami pala natin pakulo at ang dami din palang kakaibang pinapakita ni Manjin. At hindi lamang si Manjin, pati na rin si Chantel. Pero dahil nga nandito si Manjin, may isa pa tayong video na papanoorin kung saan bumibida na naman siya tungkol sa ating Collegiate League MCC video. Panoorin natin to. Yan na sila, oy, men! Pasang araw, ha? Ano, what's up? What's up? Welcome! Hinanap ko lang yung Smart Omega. Ayun! Gutom ako, Nagugutom ka? Gutom din to. Simulan na natin to! Ganun yun, sisigaw ka para maboost yung confidence ng kampe mo. Bagong player. Okay lang yan. Let the game talk. Time to play! Basketball! 2! 5 na. 3-3 pa lang! Yung bola nandito sa taas. Cut na to. Outro. Ha! Ayun na nga, at Manjin, masyado ka na atang sumasaya, nagkakas ka na nga, nag-MCC ka pa, meron ka pang variety show. Ang galing mo talaga, Idol. Kaya ikaw ang isa sa mga tinitignan ng mga panelists natin dito bilang idolo. But other than that, the Collegiate League of of Philippines, of course, MCC, ay still ongoing. Kaya naman pwede nyo tignan ang future pro players ng Pilipinas dito sa ating mga Collegiate Leagues. Yeah, pro yarn, pero mas gusto ko makasama si Manjin sa basketball kaysa sa laro eh. Oo, kasi nakita mo, tumiran palikod, pasok. Ay, di ba? Hindi edited yun. Kaso nga yung trajectory ng bola, parang hindi sakto dun sa pasok. Oo nga. Medyo may something eh. Parang nilay up pero galing sa taas yung hulog.
Ay nako Manjin, marami kang kailangan na-explain sa amin. Pero ito hindi kailangan na-explain to. Ito ang Club Championship Ranking, the current top 10 dito sa Esports World Cup. Para sa mga nagtataka ko anong ibig sabihin nito, ang ibig sabihin nito ay across multiple esports titles po. Itong mga teams na nakikita nyong nakalista ay nagko-compete in multiple esports titles at kumakalap sila ng puntos technically sa mga placing at sa mga championships na kanilang nakukuha. Number 1 ang Team Falcons ngayon with 1,060 points. At dahil nanalo ang T1 sa kanilang most recent tournament dito sa Esports World Cup, ay nanalo din sila ng 1,000 points. Looking at the other orgs dito, Team Liquid na maglalaro ngayon ay currently in 335. Kung pala rin na mag-champion ng Liquid Echo, ay maiaangat pa nila ang Club Championship ranking ng Team Liquid. Mainit talaga yung habulan yun, especially sa current top 10. No? Yung teams talaga eyeing for that spot. Dahil syempre dahil Esports World Cup, competing in different game titles, maganda talaga kung ikaw maging champion sa isang laro na gusto mo talagang kunin. Tsaka getting the first place means you get the lion's share of 20 million USD. Life-changing. Life-changing talaga. So kung bibigyan natin ng analogy yung ating club championship ngayon, para lang siyang intram sa school. Oo nga, kasabay ng summer bro, parang school feels no? Oo, parang ganun na ganun talaga yung datingan yan. Nakakatawang isipin no, na parang itong point system natin ay nagbibigay daan para sa mga multiple esports titles to feel united under one banner, to under one goal. Kung saan, katulad na lamang ng Team Liquid na may isa pang team sa ibang esport title as well, na sumusuporta din sa ating Liquid Echo MLBB, and you could say the same na present ang Liquid Echo during their games sa torneyong iyon. Ang sarap sa mata. Gusto ko lang ding sabihin na ang saya makita na magkakasama ang ating mga players. Yeah, sobrang saya ko din na na-experience ko. Also looking back on how the esports history, kung paano yung teams nagsama-sama. Dito lang talaga sa Riyadh na nangyayari na ang buong team sa buong mundo getting for that one amazing title. Pero ngayon, ang focus natin ng MSC kung saan laban ay ang Pilipinas ay susuportahan. At kung titignan mo, ilalim ng MSC trophy na yan, hinaharangan lang sa ngayon ay mga susi ng mga teams na bumagsak na. So bali nakakita na pala tayo ng 8 susing nasira ni Yasi. Nasira na ng ni Yasi Pressman. Yasi Pressman. Yung ating hydraulic press. Ang ating hydraulic press. Ayan na. Si Yasi Pressman. Ano pauso nun? Hindi ko rin alam pero punta na tayo dito sa ating pick and ban phase. Falcon Esports naman ang nasa blue side pero sila mismo ang magtatanggal ng Louis. Red side para side ng Liquid Echo. Mukhang kailangan nila tanggalin ng chip kung ayaw nilang laruin ito ng Falcon Esports. Kailangan din na respeto again dahil nga nasa red side ngayon ang Falcons, dahil nga ang naging pruweba na ang chip ay sobrang gana talaga sa Liquid Echo kung paano nila simula ng kanilang snowball. So dito pa lang, either mag-respetuhan sila or they are more prepared to answer the second drive. Ano ba yung nakikita mo dito pattern? Okay, so hinayaan nila. So either Falcon can actually get the chip for themselves, but I can clearly see Tia tatanggalin. TLPH, nagkakaroon din naman sila ng trend na si Sanji always getting the Valentina for the first 2 picks, especially pag nasa red side sila. So if ako Pinoy ako, hindi ako kakabahan. Yun lang sabihin ko. Looks like we're looking at the draft from last game, no? Yan yung mga picks na lumalabas. Pero first pick, Ling para sa Falcon Esports. Very, very brave para sa Falcon. Yeah, you need to be so skilled. Pero dito pa kung titingnan natin kung paano nga naging risk ng Falcons heading to the knockout stage. They're willing to risk it all at ayaw nila magdalawang isip kung kaya nilang gamitin to, kukunin talaga nila against Carl Team. Wow. And look at this, the Edith lock-in para sa side ng Liquid Echo. Alam natin na flex pick parehas itong gold lane, jungle, and roam XP na to. Kaya wala pa talagang pinapakita. Sa draft ng TLPH, it's always JP yung nag-a-adjust sa final 2 picks. Kasi doon sila magde-decide if ever they want to go for a hard sustain tank or utility or setter. And with the Ling, baka mamaya pwede pa yung Fumlex sa isang Kajo or yung mga lockdown heroes na pwede nilang kunin. Pero ito na nga yung Valentina na hinihintay natin talaga from Sanji. And Falcon Esports, they secured the Harith for the gold din. Doon pa lang natin nakita na game number 1 na si Sanji talagang kinukuha ni Ultimate ng I'm Offended na mainly nagiging beneficial sa teamfight, especially ngayon na sinabi nyo nga na there's a strong pick such as the Edith. It's the same 2 picks for Falcon Esports pero kailangan din nilang siguraduhin kung paano sila magkakaroon ng stronghold against this kind of lineup. Second banning
face ang ating tinitignan. Ano kaya ang magiging first ban ng side ng Liquid Echo? Pero tingnan muna natin si Carl Tizino, the second highest average KDA among all players, habang si Super Marco lamang ang kanyang kalaban doon sa top 2. Okay, so mga Pinoy pa rin naglalaban para sa mga ganyang-ganyang stats. Carl TZ, being utility and assassin jungler, we can expect yung KDA niya talaga tataas. Pero for TLPH, again, open pa rin yung Faramis ng Falcon Esports na talaga namang gamit na kanilang mid laner. Titignan natin kung re-respetuhin. Pero again, merong Valentina pa rin naman ang side ng TLPH. So with this Valentina third pick, it's still really crucial na nakuha nila to kasi kahit makuha ng Falcon Esports yung signature Faramis nila, okay lang eh, may tatapat eh. Best better din kasi naman yung Liquid Echo with this. Sinanggal nila yung Farsa and yung Vixana. I think there's Ayaw nila ng extra, extra unit in terms of team fights. Dahil nga dito, tinanggal nila yung chip. Looking at the fact na yung Falcon Esports, ang gusto nila dito na i-push na lang yung Roger dun sa sa jungler. Kaso nga lang, dahan-dahan nilang tinatanggal yung posibleng pang-knock-up against a Ling and against a Harris. Dahil nga Minotaur ang last ban ng Falcon Esports. Okay, so TLPH again, they still have 2 flex heroes. Tama ka nga, no? This still could go to the jungle kay Carl TZ. Pero ako, for me, I would lean towards Benny QT na mag-Roger na lamang. Yeah. Again, nakikita natin, Benny QT's been dominating with this Roger. Pero I'm curious to see if itong Edith ba talaga will go to the roam or the XP lane. Pero eto na yung sinasabi ko. Pwede pa rin talagang mag-flex Takaja si JP. Kasi again, first pick Falcon Esports for the Ling. So this is a good picking pattern for TLPH. Parati na meron silang luxury of JP getting the 5th or 4th pick. Yeah. Yung kaya nila mag-adjust. Kasi kasalanan ni JP, but flexible yung lineup ng Echo. At kasalanan na rin na napakaganda ng pick-up ng Liquid Echo dahil Kaja nga ang kailangan nila dito to take that or give that divine judgment either kay Ling or even kay Harris. So dito pa lang yung AOE na pwede maging hila ng isang Kaja against this 4 picks na nakuha ng Liquid Echo, magiging malakas against this same lineup. Same. Wait. Instead of the Kufra, ano bago dito? Kasi favorite hero ko si Kufra eh. Masaya lang ako. So okay. This is actually good kasi nakaka-counter out din kasi ng bounceable yung mga Lycan Pound. So this is a good way to contain itong pagwawala ni Benny QT with the Roger. But again, opting in for the same mid laner, Aurora is present again for Falcon Esports. Kufra, nabago yun lang eh. And this Kufra, with the Aurora as well. Ang daming crowd control sa kamay ng Falcon Esports. And for Liquid Echo, they get the Akai. Ang dami din nilang crowd control, men. Labanan na kung sino ang unang mahuhuli at kung sino ang unang makakabawas. Game 1 ay napunta na sa kamay ng Liquid Echo. Ang tanong dito ay makakabawi ba ang Falcon Esports? Punta na tayo sa ating mga casters, si Chantel at Manjin. Casters, kayo na to. Muli kami nagbabalik and yes, this time wala tayong Alucard na makikita, Chantel. I think nagkaroon lang ng onting pag-experiment Falcon doon, pero sabi nila, okay, balik na tayo sa tunay na MLBB. At tunay na form din ang pinakita ni Karurito, Carl TZ, from like a year and a half. Madalas natin siya nakikita sa utility at binalik niya ngayon ang Akai up against the Ling. Oo nga, no, parang ito yung mga El Clasico kontrahan. Ito yung kinagandaan sa mga players natin, yung pag-adjust. Depende sa kanilang kalaban. Sabi nga ng panel natin, parang pwedeng possible na bagong form para dito sa Falcon Esports kasi totally nag-iba yung kondisyones ng kanilang lineup. There's the Kufra na pinipili nila ngayon. Oy, flicker in para kay Kid X. Parang minarka niya lang ng X si Sanji. So there's no flicker para dito sa side ng Team Falcon. Ibig sabihin, pwede siyang ipok ng ipok ngayon. Pero minarkaan niya lang talaga, binato ng scotch tape. Oo, nilagay niya na lang. Ito, X. Kailangan talaga nilang mapigilan si Sanji din. Kasi yung passing nga pala nung Valentina. At alam natin na malakas si Sanji na gumamit ng Valentina na rin mismo. Yep, kung ano-ano yung mga ninanakaw niyan eh. Kay Sanji ko nga lang nakikita na kung ano-ano ninanakaw. At yun na, okay, pinaplang nila yung passive dito ni PX7. As Kid X will also try to zone them out. Napaka-interesting nitong Akai pick though. Pansin natin dito, Chantel, na parang bumabalik to. Kasi nga bumalik yung mga assassin. Inaalala mo nung panahon na kapag may assassin, ang ika-counter yung Akai tank. Kasi kapag papasok yung assassin, napakadaling mahuli, iikot ka lang, di ba? And na may make sense siya dito para sa lineup ng Liquid Echo, lalo na ginagamit ni Karurito.
Oh, tsaka sanay kasi siyang gamitin nga tong hero na to. Tapos, tatlo lang hero niya nun eh. yung crowd control pa dito ng Falcon Esports more on melee. Pero wala namarkahan na si Sanjit, nabalikan na. Yeah. May kasama pang tropa dito yung Falcon Esports. Kaya naging madali ang pagkuha nila dito kay Sanjit. First blood no? Karorito bumalik kasi napag-aalala ko nung M4, hindi naman mali yung term na tatlo ng hero niya. Tatlo yung nasa rotation. Yes. Kumbaga tatlo yung nasa rotation. It's either you go for the Baksha, also favorite Fredrin, tapos Akai. Sa dulo pag wala, no? Tapos, kumbaga, pag nagkaubusan, Martis na talaga. Yun na yung pinaka-utility. Pero ngayon, sobrang versatile at ang dami rin nilang catch. Ito yung maganda ngayon sa lineup ng Cavalry. Parang ganyan! Naipit pa nga dito si Kidex. At dire-diretso lang ngayon ang Liquid Echo. Parang lahat na yata ng mga pwedeng variation ay na-practice na. Oo. Utility at iba-iba pang hero. Alam na nila dito kung anong timpla. Ayan, you don't really want to contest a turtle if you're up against Liquid Echo. Kung pagsasama-samahin mo ang stats ng kada team na napapanood mo sa MLBB Esports at maging mga player, pagtatanungin mo, lalabanan mo ba yung Liquid Echo sa Turtle? Medyo 50-50 kasi sobrang masterful yung galawan nila dyan sa Turtle fight. Tapos Akai pa yung hero ngayon ni Cartis, tapos assassin ka. So parang ibubuwag ka lang, tapos diretso na agad ng retribution. Kaya siguro napaka-confident din ngayon ng Liquid Echo na pumunta talaga doon sa pwesto din ng Falcon Esports. Medyo malaki-laki din ang kalamangan doon sa may XP lane na kay 4D, tsaka kay Royal Milk. Royal Milk, no? Medyo masasabi ko palagang dyan ang edit dyan eh. Lalo na kapag ang term ng mga player kasi dyan sa ultimate, yung primal rat ng edit. Pag naghubad na ng armor, pag hinubad na yung armor, gagaan yan eh. Yari ka. Yari ka sa sakit. 1-1 is the scoreline. Chantel, may ling yung kabila. So, ibig sabihin, makakita na tayo dito ng mga counter-ling combo, yung knockout purple technique na pwedeng gawin ng Liquid Echo in a while. Aabangan natin yung mga purple spawn na yan. Oo, parang yata dito muna yung Liquid Echo, parang tinatansya din nila kung paano yung gawin. Ang kinaganda naman para kay JP, lagi siya may vision. May pinapakita, kaya naman kapag na-set up play, Kid X ang kanya makukuha, parang nababaliktad yata yung gustong gawin dito ng Falcon Esports. Gusto nila na mag-snowball sana itong Ling. Siguro ang problema ko dito sa itong Ling, Ate Chantel, yung Aurora kasi for me, hindi siya parang Parsa na mas mabilis yung poke capability, hindi parang Novaria. Kasi kapag meron kang Ling sa lineup mo, gusto mo, yung mid mo, mataas ang poke. Oo nga pala. Para kapag nangalate, kunyari, pinoke mo yung kalaban mo, kalate buhay, ang gagawin ng Ling, maglalasit na lang. Linisin na lang niya. Oo, problema Aurora sila eh. Oo, doon naumpisa yung salitang mamumulis, pero wait lang, mamulis yata dito sa my lord. Ay, turtle pala. Pero ito na, nagtanggal na ng gamit dito si Sanford at Creed pa nga. Habang naman ni Heavy Speed, nakuha pa ng Liquid Echo dito. Turtle Kid X again. Pangatlong death na niya sa ating laban. Passive na Aurora, nakita na natin. Nyam! At Benny Cutie, kumakalmot lang. Dalawang nangyaring laban pa, nakita natin doon, Chantel. Dalawang magkaiwalay na pick-offs ang ginawa ng Liquid Echo, Liquid Stampede. Tignan mo naman dito yung ikot ni Carorito. Sinabi natin kanina, you don't fight Liquid Echo in the turtle. Siya pa nakakuha ng turtle. Oo, sinimulan dito ng side ng Falcon Esports, napadaan lang. Kinuha pa. Pagkaikot niya, nakapindot na pala yung retry. Sabi niya doon, salamat. Salamat sa pagpapapula ng turtle, guys. Lasitin ko na to. Madaming mga mata. Yun yung kinagandahan pag sanay ka assassin tsaka utility. Alam mo na gamay kasi. Na gamay mo. Handaan mo nung panahon nung nabuo yung super team, Echo pa yung pangalan nila, yung Echo Season 9. Nung nagka-update about dun sa jungle emblem ba yun? Yung color green. Color green. Tandaan mo, sinabi na Carolito, di ba? Sabi ni Carlito, non-verbatim to ha. Ano sabi niya? Hindi niya in-adjust, puro assassin na siya, assassin na emblem siya. Sabi niya, yung emblem na yan, di kasi marunong mag-retry eh. Kumbaga, may non-verbatim. Oo, pero yun yung gusto niya iparating. Gusto niya iparating. Ibig sabihin, kapisado niya talaga retrihan. Ang galawan, and speaking of, pwede niya yatang retry din dito. Ito na yung sinasabi natin na inaaurahan sa may purple buff. Ayan na. Naagawan pa nga dito si Dax. Pag nakita mo lang si Cartesi na tumitipi, alam mong ready na sa bakbakan. Ready na, galit na yan, men. Kung ninakaw na yung purple, eto na yung minigame sa Ling. Every time na may Ling kang kalaban, laging aabangan mo yung purple. Minsan nga, mas importante pa yung purple kaysa sa turtle. Pag Ling ka. At saka yung mga ginagawa ng mga dyan, ng mga kakampi, if ever, wala na, sira na yung rotation.
Oo nga, no? Kasi babantayan na lang nila eh. At lalo na, pag na-bad beats ka, wala na akong purple. Wala na. Purple. Ayaw na. Hindi, tawag ng mga player dyan, blue, no? Blue. Blue, yan. Wala na akong blue. Galit na ako. Ano ba yan? Di mo kasi sinisilip. Pero Wala yun, eh. doon matetest ngayon ng Falcon Esports. Wala eh. Ang sumilip, si Carorito eh. Parang ang hirap silipin nun, men. And now, they got another turtle. Hinahambalo si Royal Milk. Ay, nako, Chantel. Kulang talaga sa damage, Manjin. Oo. Parang mamaya pa yata talaga nila to aantayin. Pero tingabangan natin kasi kanina for game number 1 na medyo nakita natin yung potential dun sa late game. Tapos si Benny din naman ay hindi pa napipigilan. So medyo may ano pa rin naman. Pwedeng mataas pa rin ang winning condition dito ng Falcon Esports. Pero ano yata, parang ano muna ulit, kalmado muna ang Liquid Echo. Sobrang respetado ng Liquid Echo dito yung potential damage. But then again, yung damage na mo, halos walang damage. Si PX7, nilalabas niya na yung mga hail. Then again, eto na naman yung counter turtle, purple technique! At pumasok mga dito si Kid X, saktong-sakto pero makakatakas pa rin. Habang nangyari rin, PX7 makukuha na, tinahabol pa nga dito ang ibang mga players. Royal Milk sa ilalim ng tore, nakuha pa nga. At mukhang ubos at pumapalakpak na si Fuego! Fuego! Marami na naman tayo matututunan tips. At isa sa mga tip kapag may kalabang kang Ling, tapatan mo ng Akay. Nire-recolan na lang ngayon ni Caro dito si Benny. Takbo, Benny! Habang may lupa, Sanford nag-high lang, nag-farm. Ako, mas dumating pa yung mga players dito ng Liquid Echo. Pero pagbibigyan yata ni Sanji. Medyo mabait ngayon si Sanji. Si Sanji ngayon. Sige na nga. O, sige na. Lipat na daw kami sa mid eh. Kailangan objective. So, pero makikita natin dito yung disiplina ng Liquid Echo. Ganito din. Nangyari nung game number 1. Ayun, no, maganda sana yung set. Nakapag-flicker pala si Kuya Puri. Kaya pala. Nako, mahihirapan si Kuya RC dito. Tagilid ang vapor ni Kuya RC from Falcons. As Team Liquid Echo, ino-own na nila yung laban na to, Chantel. Binubuhos na nila lahat. Gusto nila makuha yung maagang 3-0. Para kumbaga makapagpahinga ng mas maayos. Tandaan mo. Ay, nako. Best of 5 lang to. Single elims. Walang laglagan to. Rekta airport ka after nito. Oo, naka-ready na agad yung... Totoo yun. Ready na, nakabook na agad. Sa may hindi nakakalam yung mga parang last games natin yung 7. Oo. Merong iba na 2 AM kinabukasan ay... bumiyahe na rin. Riyadh International ka talaga nito. Panagkataon. Kaya kailangan talaga buong puso ay ibibigay. Napakahirap ngayon ang sitwasyon ng Falcon Esports. Kumbaga, in Gen Z terms, it's not giving. Oo. Tsaka parang ano, ewan ko kulang sa poke eh. Ewan ko ako lang ba, dahil parang masyado sila nagre-react sa likod eh. Parang hindi ganito yung Falcon Esports Oo nga, na napanood ko. Napanood natin. Reactive sila eh, no? Minsan kailangan ikaw din ng umaksyon eh. Oo, kailangan ikaw lagi minsan mag-first move. Oo, ganun talaga guys. First move ka rin minsan. Hindi pwedeng ano ka lang, reactors ka lang. Kasi may pangbuwag dito yung lineup na Liquid Echo. Pag nag-react ka lang, wala, kakalas lang din dito dahil dun sa heavy spin. Heavy spin. Tingin ko mahirap dito yung Rore. Tingin ko lang naman Kasi kumbaga, kumbaga hindi sila nag-play around the Harit. Medyo halo-halo yung parang dessert, yung lineup plano dito ng Falcons Phone. Hindi mo malaman kung gusto nila ng maasim o hindi. Gusto ba nila na focus on the Harit? Gusto ba nila focus on the Ling? Mahirap yun. Nakita mo, Benny Cutie, kumakalmot lang. Parang sinabi niya, saan bang i-deck? Saan ba yung Makate? Sa taas ba? Sa baba? Sa baba. Ako na bahala kumalmot niyan. Kasi nga, Benny Cutie, kumakalmot lang. Trending yan. Trending yan. Shout pala kay Burrito. Ito, nakapunta naman na divine judgment. Wala na taga-setup play ngayon. Ang side ng Royal Milk at dediretso pa nga. Malatang takartisi naman ang ating nakita dahil doon sa heavy spin ang tasira pa. Yung Torres sa gitna. Tapos ata ang laban. Ito na naman. Sumigaw na si Benny Cutie pero mag-out lang human form. As Team Liquid Echo will just spam all the waves, clear all the waves for probably the final push of this fight. Napakahirap ng buhay ng Falcon Esports dito kasi number 1, meron kang Harit, stay on the ground ang team fight nun. Meron ka pang Ling, wala rin namang namumula. So paano ka magpapapula sa laban na to unless sobrang fed siya na kaya niyang mag-isa? Tsaka ano din siya, wala din siya purple buff. Maganda sana kunwari may purple buff siya, Pugwak Gaming na lang parang clear na lang na minion. Kapit lang guys. Pero mahirap din i-pull off ngayon para sa Falcon Esports Ever since nung pangalawang purple, o sabihin na natin pangatlo, hindi niya na nahawakan yung purple na yan.
Alam mo naman ang mga Ling users, madalas pag may Ling user, bad trip na yan. Nasaan na yung blue ko? Gumagayan. Oo, gumaganon. May pa naman yung kampe mo, marinig mong gumanon. Mape-pressure ka niyan. Parang bad trip ka, parang wala kang ginagawa. Nagpa-farm lang ako dito, tapos ka dyan. Ano ba yan? Mga ganun. Kaya kung ikaw Falcon Esports, bawal ka ma-pressure ngayon. No pressure, Coach RC. Oo. No pressure, Coach RC, pero malapit malapit na. Binubok na ni... Binubok na nung producer yung Yung ticket eh. Ay, naku, may nakasalubong pa si Denny Cutie. Amoy! Up, first kill! Wolf Pounce, hindi umabot! Ako na, papalibutan na talaga dito si Dax. Papalibutan na si Dax ng Dutchy Dax! Ay! Dax man! Takbo! Lipad habang may lupa, Dax! Dax! Pader! Matkamboy! Dax na, para dito kay Denny Cutie at nadamay pa nga si Batang X. At nakakuha pa ng Lord dito ang Liquid Echo 12-1 para dito sa ating almost 13-minute game time. Kinalmochi, narinig nyo ang dapat marinig. Kinalmot ni Benny Cutie. Grabe, biruin mo, solo kill on the Roger up against sa Ling Chantel. Pwede pala yun. Oh, parang minsan ko lang in-expect na madidikitan pala talaga kasi lahat na ng mga pwedeng kapitan na pader kanina ni Dax ay nakapitan niya. Nadamay pa si Kid X nung moment na yon. Sobrang hirap ngayon na dumepensa pero pag-divide judgment para ito kay JP. Royal Milk ay makukuha na at hindi na naman sapat ang damage dito ng Falcon Esports para dumepensa. Tempest of Blades gagamitin doon para mag-clear ng minion wave. At papasok na nga rin dito ang minion ng Falcon Esports. Pero ang sakit na ng damage dito ni Sanford. Kaya naman para magka-tower na ang Liquid Echo. I think this is it. As a team, Liquid Echo will try to secure the 2-0 ng ganun lang kadali. Match point para sa Liquid Echo. At natunghayan na naman natin ang isang napakabilis na laro mula sa ating Philippine delegates. A very dominant game for Pilipinas. At dito natin nakita na talagang nag-stretching lang muna sila dito sa panalo na to. But napakabilis na naging start nila from game number 1. Talagang no signs of slowing down para sa Liquid Stampede dahil wala ka nang makitang weakness sa team na to. And medyo mahirap talaga for Falcon Esports, for Team Myanmar. Ang katapat nila ngayon ay ang Philippine Champions of MPLPH. Ang tumalo sa Falcons AP Bren in a dominating fashion in the finals. Hindi birong makaisa at mas lalong hindi biro makapanalo ng serye against Liquid Echo. And so far, isang panalo na lamang ang kailangan ng ating Philippine representative para mag-move on sa semifinals. At nakita na natin yung mga nawasak na mga keys. At kung babalikan natin ang mga highlights ng laban na yon, completely napag-usapan natin kanina off-camera. Ito talaga ang mga naging or nagustuhan na signature pick ni Carl Tizzy ang Akay. Kitang-kita naman natin whether kailangan mo ng objective sa kanya or kills. Hindi na nga siya namimili at this point kasi pinagsasabay niya pareho eh. Mas lalo na yung second turtle, bumaba actually yung Ling. Akala natin yung Ling yung makakuha pero si Carl Tizzy pa nakakuha. And right after, nakaset pa siya right away. So Carl Tizzy is really doing everything for game number 2. And wow, game number 2, Akay naman ang kanyang nilaro. And tandaan natin, game 1, ang nilaro ni Carl Tizzy ay Julian. Napakalayo ng playstyle and gameplay ng Julian at Akay. Dito natin makikita na kung mula M2 na Carl Tizzy na sinasabi nilang assassin lang ang alam, all the way to Season 9, Season 10 of MPL Philippines na naging Fredrin man o Akay man ang isang pick ni Carl Tizzy, to the point na nandito na tayo sa MSC 2024 kung saan kaya na niyang laruin ang parehas in a very, very excellent manner. Sobrang versatile talaga ni Carl Tizzy, the GOAT himself sa Liquid Echo. At nakikita natin mga oras ng patapos ng laban na to, yung mga naging pick-offs ni JP gamit ng Kaja. Nahirapan din talaga pumwesto ang Falcon Esports na talagang ito yung nagbigay sa kanilang bilis in getting this game number 2. The young GOAT, no? I mean, at this point parang kinokolekta na lang niya lahat ng mga college at stats eh. Highest damage dealt, highest damage received.
Ano pa ba kulang? Nakita natin dyan, number 2, KDA, behind Super Marco lang. Parang lahat na gusto na niya kunin eh. Pati damage. Parang kokolektahin na lang ata talaga ni Carl TZ. Ika nga ng isa sa ating mga batikang influencer sa Pilipinas na hindi ko na kailangan pangalanan pa, ay tuwing nai-interview daw ang mga players, ang laging sinasabi ay may gustong patunayan. Si Carl, buti na lang daw nandito si Carl TZ na gusto lang daw mang trash talk. So, pero hindi naman ang trash talk si Carl TZ, no? Nandito si Carl TZ para mangolekta pa ng kanyang mga stats, of course, mga achievements. Pero sa totoo lang, when you talk to these players, parang wala naman sa kanila na ganito sila, na ganito ganyan. Ang para sa kanya gusto lang talaga nila manalo. It's the championship title talaga na gusto mo ni Carl TZ. And as well, isa mismong balita natin sa Pilipinas, it is one of the most hardest title to get. Ito nga yung kulang ni Carl sa mismo niyang kampyonato. Not to mention the highest prize pool ever na these players have seen. I mean, being a part of the top 16 alone, parang ang dami mo ng mga bagay na pwedeng bilhin eh. Pero imagine, going to the semifinals, eventually finals, balato na lang talaga pag sino man nanalo dyan. Lapitan mo na lang eh, no? Lapit ka agad. Kaya nga mas lalong nasasayangan akong semifinals magtatapat ng Liquid Echo and Falcon sa AP Bren. Because imagine if these two teams meet in the finals, parehas paldo. Iniisip ko gagawin ko bang acronym, parang wag na lang. So, ang ating match MVP ay si JP on this Kaja. Rome Kaja po ang ating natunghayan mula kay JP. Napakataas ng kanyang kill participation with 86%. Pero para sa akin, ang nagbigay sa kanya ng MVP dito ay ang kanyang target selection on his Flicker Ultimates. Ganda ng sinabi mo doon, dahil doon mismo sa draft. Napakagandang pick up ni JP dahil kalaban nga nila is the same picks ng Falcon Esports. That is the Aurora and also the Harris. So ano nga ba yung gusto pang hila dito sa mga ganitong lineup na nahihirapan na pumayos sa frontline at nagawa ni JP yung trabaho niya para sa team niya? And actually 8 minutes in, 7 minutes in, dumating na nga sa point na kahit sino, kahit si Kid X mismo or even the Kufra, yun yung ihilahin niya. Nababurst down kaagad the members ng TLP. So it was really a dominant game. Again, the scoreline is 114. Men, kung babalikan mo lahat ng games ng TLPH, halos lahat ganito. Yeah. 8-0. Oh my gosh. 8-0 ang Liquid Echo ngayon mula group stage patungong knockout. Wala pa ring nakakatalo sa kanila dito sa MSC 2024. Wala pang nakakapiso. Kumbaga, pumunta sila dito para manalo at wala nang iba pa. Sobrang gutom din talaga ng Liquid Echo para makuha yung titulo na to for MSC. Ulitin natin ang mismong kampiyonato or mismong kampanya ng dalawang kumpanya ng Pilipinas. Ito ang nag-iisang title talaga gusto nilang makuha sa kanilang laban dito sa Riyadh. Yun na lang talaga yung main agenda nila, objective nila. Pero to be fair, sa side naman ng Falcon Esports, ang gandang sign sa kanila is kahit papano, mga bata pa lang kasi to. May bata din tayo, no, by the way, na gusto na natin kamustahin. Namimiss ka na namin, Hans, dahil hindi ka man pupunta dito, may ipapakita ka na naman sa amin. Kaya Hans, ikaw na muna to. Falcon Esports and their pursuit to trust the process. Yan ang binanggit sa akin ni Coach RC, ang kanilang analyst heading into this matchup kontra sa Team Liquid Echo ng bansang Pilipinas. Alam niya that they are the complete underdogs in this match, kaya medyo nahihirapan siya to try and instill in his players na kailangan nila makipagsabayan kontra sa M4 World Champions. Even so, alam niya na hindi sila magpapahuli. They've had a reality check kontra sa Falcons AP Brand during the group stage at alam nila kung ano ang kailangan nilang gawin, ano ang kailangan nilang trabahuhin para makapalag at mapaganda ang serye na ito kontra sa Liquid Echo. His final words, make sure that you guys stick together through and through. Kailangan kung ano yung desisyon ng isa ay maging desisyon ng lahat at magtiwala kayo sa isa't isa. Hopefully or maybe a miracle would happen at posibleng tayo pa ang makakuha ng panalo. That's it for me. Back to you guys. Maraming salamat, Hans, at yan na nga ang kwento mula sa Falcon Esports. Ginamit niya ang salitang milagro kung saan parang kailangan talagang sama-sama nilang labanan ang Liquid Echo, pero mukhang milagro na nga ang kanilang hanapin pa dahil isang game na lang ang kailangan ng Liquid Echo para ma-secure ang kanilang panalo sa ating first match of the knockouts. Muli, kami ang inyong naging panelists. Ang mga si Umi, kasama dito si OSX at pati na rin si Ingan. Magbabalik ang MSC 2024 knockout stage after a short break. You are not the first. Those who sought to seal us in this prison found their souls ripped asunder.
you so eager to share their fate? By oath and blade, your reign ends here. For 6 years, you have been a part of Mobile Legends Bang Bang history. Celebrating their victories and feeling their defeats. Make your voices heard by voting from Mobile Legends Bang Bang at the Esports Awards. As the Esports Game of the Year, Mobile Esports Game of the Year, and Moonton as your esports publisher of the year. Use the link in the description and let the world see your passion. Votes refresh every 24 hours. Celebrating esports together with you. Nagbabalik tayo dito sa MSC 2024 Knockout Stage Day 1. Muli kami ang inyong panelist. Ako nga pala si Umi. Kasama dito si OSX at pati na rin si Ingan para ihatid sa inyo ang potential final game of our match number 1 between Liquid Echo and Falcon Esports. Match point na ang ating Philippine delegates. Sobrang lakas talaga. Hindi sa pagbabayas, malakas lang talaga ang Pilipinas. Pero kailangan gumawa ng milagro ang Falcon Esports dahil ito na nga ang kanilang pagkakataon para baliktarin ang mismong chance na makasurvive sa knockout stage. Sa pag-usapang milagro, hindi naman malabo na pwedeng mangyari. Again, ang dami nang nagpasabog ng mundo natin dito sa MSC. We never know anong pwede mangyari. Oo, kumbaga, milagro ang hinahanap talaga ng Falcon Esports at hindi naman malayong mangyari yan dahil may mga nakakaisa, may nakakadalawa pero so far, for Liquid Echo, wala pang nakakaisa. They are undefeated in our MSC 2024 run. Kahit piso ay hindi nagbigay. Kaya naman, pupunta na tayo sa ating pick and ban phase kung saan Falcon Esports na naman muli ang maglalaro sa blue side. Katulad lamang ng game number 2 and red side naman para dito sa Liquid Echo. Looking at the bans, mukhang may mga bago tayong nakikita sa timpla. Angela Faramis tanggal muna ng tuloy-tuloy sustain in case mag-assassin pick ulit ang Falcon Esports. Nung game number 2, they have chosen the Ling. Kaso nga, it takes a lot of time na kailangan mo talaga ma-pull off up against kay Carl TZ. Nagkaroon nga ng minigame ika nga natin mga casters kaya medyo nahirapan din sila ma-pull off kanilang early game momentum kanina pa lang. I like this Faramis ban specifically for TLPH because the last two games, hindi nila binapansin to. Yeah. Falcon still resorting to Aurora but this time feel kasi yung TLPH, baka balik na tayo sa main hero niya. Nice.
ni na Faramis, pero eto Umi Napanice ka dun. Napanice ka. Kanina pa kasi natin to pinag-uusapan nung game 2 pa lang. Bakit ba kasi binibigay yung Edith na yan? Sobrang dami nilang beses sinubukang i-burst only for the Primal Wrath to come out at napakahirap pa rin patayin. In fact, ikaw pa yung papatayin ng Edith kapag nakalabas siya with the Primal Wrath. But another first pickling ang ating matutunghayan from the side of Falcon Esports. Hindi gumana ng Game 2 pero mukhang papaganahin daw nila ng Game 3. Yeah, same thing happened. At habang nag-grow as a player si Terizla, at kung babalik natin sabi mo doon na Ningan, Roger at Valentina naging ano ba ang ating pwede makita na adjustment sa mga laban na to, dahil kung gusto kong pag-usapan nila sinabi ito Umi na si Linga nagiging choice dito ng Falcon Esports, parang parang may gusto talaga silang patunayan na pwede lang paganahin to. Kaso nga lang, if you're up against a team such as Liquid Echo na kaya mag-adjust on the fly, na sobrang versatile nila sa kanilang mga choices, nagiging pareho din nagiging sagot nila dito. I mean, Falcon ngayon, ayaw mo din kasi naman talaga makuha yung ni Carl TZ yung Ling. Yeah. Last time na ginamit ni Carl TZ yung Ling, sobrang dominante ng win. That's true. Even Falcon Esports, normally ang ginagamit nila actually sa jungle ay Roger. Yeah. May mga games sila na even open up yung Ling, and kahit blue side sila, they opt to get the Roger. Pero feel ko kasi kailangan talaga nila mag-adjust kay Carl Tusok eh. They really have to respect the GOAT. Hindi pwedeng bigyan ng mga hero na kaya talagang bumuhat ng ×5. Yung kanina nga, parang sakto lang yung Akai taga-set up yan. Pero even if na taga-set up ang Akai, ay parang nararamdaman mo pa rin talaga ang high impact na jungler katulad ni Carl TZ kahit anong ipagamit mo. But right now for Liquid Echo, mukhang iba ang timpla ng kanilang draft. They get the Paquito, most likely going to the hands of the XP laner Sanford. But up against the Terizla, kamusta ba ang matchup na to? So far, early game, mas makakalamang din ang Paquito. Kung Terizla pag-uusapan, kakailangan ng extra items. Pero buti nga lang may body of switch na pang-counter doon ng damage. Pero ito, maganda yung quote na to Oo, gatas din lang pala. Pinag-uusapan na natin to kanina. Yun lang naman pala ang sikreto kapag gusto mong manalo ng ML, ay gatasan mo. Protein. Napaka-random naman nun, bossing. Pero ito gusto nyo, ito random talaga. Nasabi ko na to isang beses, kwento ko ulit. Nagulat ako kay Carl TZ sa live stream niya. Binati ko, sabi niya, "Oy, Boss Umi, nandito sa live stream. Teka lang, kuha ko pampalakas." Pagkabalik niya ay may dala siyang baso ng na powdered milk kalahati. Pero tol, itapon na muna natin yan kasi may Zask na lock-in dito sa Falcon Esports. The first time in a while, nagbabalik ang alien. Yeah, kung titingnan mo din kasi mid lane no? Ano kamusta? Kasi ang dami, may crowd control yan, may zone out yan. So in a way, bumabalik sila sa paraan na pwede nilang maharangan dito yung Harris tsaka yung Ling. Oo, so ayan na nga, tingnan natin kung gagana ba ang Zask. Ililigtas ba ng Zask ang Falcon Esports mula sa elimination o kukunin na ba ng Liquid Echo ang pinakaunang panalo ng Pilipinas in the knockout stage? Punta na tayo sa ating casters, Chantel at Manjin. Kayo na to. Huling game na ba ng Falcon? The only representative from Myanmar. Tama ba ako? Oo, parang na nila to, last string of hope. Yes, sir. Kailangan nilang ilabas na ang paglipad. Patungo sa pangarap. And it is Coach RC leading the squad together with the young team. Fun fact, Chantel, itong Team Falcon wala pa ditong in Philippine age. Wala pa ditong adult, considered adult. So para mga teens to. Mga teens sila. Oo. So napakaganda nga storya noon kasi may kikita mo na talagang yung emotional intelligence nila ay kitang-kita na agad. Yung pagiging aggressive, pasang-sapat. Pero doon din siguro yung dahilan ba't sila naaurahan dito ng Liquid Echo. Kumbaga sa school, pwede natin ialin tulad sa school. Minsan kapag freshman ka, maaurahan ka talaga ng mga senior at saka ng mga junior. Lalo na pag nakikita mo iba yung aura ng isang team. So yun ang kinaganda naman para dito sa Liquid Echo. Kahit lamang na lamang sila, hindi din nila binibigyan ng chance or parang sila din mismo, meron silang guidelines sa sarili nila na okay, kailangan lang natin to i-continue. And again, Falcon Esports, sinabi natin na parang ibang Falcon Esports yung nakikita natin kanina. So kailangan nilang ilabas ngayon kung ano yung nagdala sa kanila dito sa knockout stage. Kung ating pag-uusapan na yung lineup guys,
technicalan na tayo. It's the same lineup. The only difference is the ZAS. This time, you don't have any Aurora. Usually, ginagamit kasing Aurora, reactive type ka eh. Reactive ka in terms of yung ultimate mo, gagamitin mo na pang react. This time, at least may poke sila with the ZAS. Bagya, oh. Tsaka merong iba, yung mga solo Zask user, minsan ginagamit talaga si Zask. Alam mo pang split push? Mabilis din kasi mag-push, mabilis din mag-push. Yung ZAS. Yung Zask. So pwedeng ibang play ngayon para sa Falcon Esports. Probably ikot sila sa specific lane, tapos diretso sira ng torre. Pwede mangyari yun. Pasok si Sanford dito. Left jab, right jab. First blood para kay 40. Sanji and 40 getting the 2v2 victory. At mukhang si Royal Milk pa mapupuruan. Lumaban na si Royal Milk. Royal Milk, ay naku, nag-flicker out. Kaya niya ata yun. Sayang, pwede yata sana siyang makapag-spellbomb to. Pero habang nangyari yun ay kamutikan din. Tumuloy yung teamfight at mabalik tayo. Kung hindi siya nag-flicker siguro, isang tama pa ng skill. Kaya pwede na, kaya naman binalikan ni Sanford. Pero nahampas ng maso. Sumubok si Sanford doon mang outplay pero nabitin yung isang sapak niya. Minsan ganun din talaga, hindi mo makakalculate pero kaya ba ni Carorito to? Cartesi, masyado malalim, may passive! Ay, nako naman! Round 2! May passive, masyadong matindi yung passive ng isang Tirizla. At nasunod-sunod ng tatlo. Ang Liquid Echo, sama pa si Benny Cutie sa top lane. 3-in-1 Na 3-in-1+1. Kailangan maging maingat ngayon ng Liquid Echo. Kakasabi pa lang natin kanina, Manjin, na yung kanilang disiplina ay parang meron silang principles na ito dapat yung gagawin natin. So kailangan nilang iwasan yung mga ganong mistakes or sabihin na natin asim plays. Parang nadala yung nakain na sinigang nung isang araw. Alam mo kasi may ritual yan. Naalala ko last year, yung sinigang mismo yung ginagawang ritual ng Liquid Echo. Pag kumain sila ng sinigang swerte. Ang problema, ito nga eh, alam mo naman yung heavy spin, hindi naman ganun katindi yung damage niyan, heavy lang yung spin niyan. Eh, nasa loob ng torre, ayun, nag-cheer tuloy si Coach. Nagdo-double pa naman din yung ano nun, yung damage, pero wait lang, dito sa may top lane natin. Uy, ano na, Sky Piercer na, boss? Mabilis ya, mura rin din kasi yung ano eh. 1.5 lang kasi yan yung eh. Sky Piercer. 1.5 lang yan, girl eh. So, probably yun yung pinakasulit na ano. Sulit na investment. Oo, maaano mo agad yung return of investment. Oo, sulit extend yan. Mga, kung sa iba, 1 month plan na dito, 3-minute plan. 3 minutes lang. Roy na agad. Roy ka na, Roy. Roy ka na agad dyan sa, ano na yan, sa Sky Piercer. Pansin ko, first item talaga ni Benny yan sa Roger eh. Siya lang ata nagaganyan sa nakita kong buong MSC. He's only the one, he is the only one. Yan. Na yan ang pinipili. Sa una. Matindi rin kasi yung dalawang gloves eh. 500, tapos yung resibo 500. Oh, sulit eh. Kompletos, recados pa oh, ang ganda ng implosion para dito kay Kid X. At sa mga pa na penalty zone, pero tapos of blades, ginamit na rin na Sanji ang makakakuha ng pagong. Oh my God, masyadong napaaga ata yung implosion doon. Ang perfect plan sana doon ni Kid X is to use the implosion para hindi makapag-retribution. Si Carorito, ang problem, may ikot kasi si Carl, so hindi rin makakancel. And eto pa, hindi nga si Carl yung nakakuha ng turtle eh. Si Sanji, another masterful turtle fight for Liquid Echo. Sumubok lumasit si Dax pero kulang. Miscalculation. Oo, napaaga din talaga yung play dito ng Falcon Esports. Pero may kita natin na parang hindi na sila passive, Manjin. Gumagawa na sila ng sarili ng play. Siguro kailangan lang nilang i-calculate ng tama yung kanilang pagkuha ng objective. Kasi kung nakapwesto din doon yung mga Liquid Echo or mga players ng Liquid Echo, tama. Tapos hindi nila makukuha yung gusto na output. Mahirapan talaga sila. Okay, pasok ngayon ni Sanji. Kalate boy, Sanji is down! And this time, I think Zas and the Tirizla really make sense for the lineup ngayon ng Falcon. Kasi ang mangyayari, Tirizla, manghuhuli, meron kang Summon Force, and the Ducks as the Ling will just go for the last hit. This is a better lineup, this is a better draft for them, I should say, kesa nung game number 2 na talagang hirap na hirap yung buhay nila. Ngayon, mas nakakapalag sila at naitatablan nila yung laro. Para mas may synergy sila ngayon sa heroes pa lang. Kanina kasi parang individual grading. Ika nga pagdating sa recitation, and speaking of layering of skills, si JP pwede lang bigyan anytime. Masakit na yung damage at tatamaan pa nga dito ni Benny. That is a nice skill para dito sa Falcon Esports. Great adjustment for Falcon. Great adjustment from Myanmar. As Liquid Echo trying to find yet
another opening in the next turtle fight. Still, mayroon pa rin silang damage. Carl now has the blade armor. So hindi na basta-basta manonormal to, lalo-lalo na ni Dax. So medyo mahirapan na si Dax dyan, Chantel. Tapos meron na rin ano dito, parang nakakakuha na rin ng items yung Falcon Esports. So pwede natin sabihin na para dito sa pantay pala yung laban natin. Yes, sir. Imagine, parang sa hero kills lang nag-iba, pero pagdating sa gold ay almost the same. Habang sinisimulan dito yung team fight bago yung turtle. Ilabas dito yung ultimate nung Zas. PX7 lumapit na. Okay, si Sanji Gintin na target. Napakagandang counter ko mula kay na Royal Milk. At yun pa sa loob ng Zaman Force. Ikot out para kay Carl TZ. Libreng turtle ba ito para sa side ng Falcon for 2 games. Ngayon lang natin makikita makakuha ng turtle ang Falcon. And they definitely won the team fight. Habang si Sanford may iwan flicker out. Ang may Sanford dito wala na. Team Falcon Esports finally getting the upper hand. Kailangan pigilan dito yung synergy nung or yung play nung Zask, Tigril, at saka yung Terizla dumedire-diretso kasi may kita natin dito sa ating instant replay. Napaganda yung explosion, nag-flicker pa pala. May synergy no? Oo, si Kid X, kabisado ni Batang X, hero ni Batang X tong Tigril nga pala. Favorite niya yan And with that implosion plus the penalty zone, napakarami mong pwedeng mahuli sa side ng Liquid Echo. Even though merong counter spell si Sanji na pwede niya nakawin yon, still the CC, the amount of CC can definitely hurt Liquid Echo. Look at Liquid Echo's lineup. Wala sila mga Purify dito. Look at the battle spells. So talagang majujuli mega sila. Okay, eto na naman po si Karurito. Karurito mawawala. Zaspik is real para kay PX7. JP coming in. Walang Divine Judgment na ibublow. Sanji, dash out, Shadow Strike. Liquid Echo, maiiwasan ng iba pang casualty. Sobrang aggressive ngayon ng side ng Falcon Esports. Makikita natin na guys na yun yung sinasabi na nakuha nga synergy. So parang siguro sa Liquid Echo dito ngayon, kailangan nilang bantayan yung mga side lanes nila kasi unti-unti nang ginangat-ngat. And on this instant replay, ang ganda nung parang kahit isa lang pala yung tamaan ng penalty zone. Malaking bagay na agad yung Kumunoy. Ayan pa, isa-isa na pong nag-cheer. Kanina yung nasa kanan, ngayon naman nasa kaliwa. Kung may babalik mo lang yung 2021, the hype was real nung mga nakaraang laban. Lalo-lalo na ni Carl versus Myanmar. And this time, nagkakaroon ng pag-asa ang ang Falcon Esports. I think this is a better adjustment for them. Nagkaroon sila ng magandang frontline. Si Dax, lalasit na lang talaga yun Yun na talaga ang kanyang main job in this game. Even though merong hila si JP, may pang-out kasi yung Zas. Yung Zas ka. May siya, parang may cocoon. May cocoon form Oo, tas pagkatapos tsaka na magiging butterfly. Tsaka parang nagiging problema pala dito sa Liquid Echo. Yung crowd control sana ng side nila. Parang pag napalalim nila doon si PX7 na nakaloob sa cocoon, parang mas masakit para sa kanila. Kaya pala hindi na masyadong umikot si Cartesi. Pero may kita natin ngayon na meron lang Lord. Si Royal Milk yata ay pwede bigyan anytime, pero more on focus lang muna. Magiging mahabang Lord team fight to. Dito matites ang prowess ng Liquid Echo dito sa Lord objective na to. Usually, yung first Lord ay binibigay ng Liquid Echo. Kung papansinin mo yung mga games nila, it's all about the hero para sila dito sa first Lord. Kasi nga madidepensahan naman. I think that's the idea. This time, zinozone sila ni Royal Milk. Okay, JP, Divine Judgment on Royal Milk. Pasok ngayon ang penalty zone. Royal Milk pabanatan si JP, pero si Sanford natutulong sa mata kabila. Kanya-kanyang laban dahil si Benny tinatarget dito si Sanford at si Kid X na kay Sanji din, pero nakita ni Dax 4D. Dito ka sa akin habang nandun sa may Getty, Kid X makukuha na rin. At dediretso pa nga yata yung team fight dito ng mga players natin. 1-for-1 out para kay Benny Cutie dito. Walang Divine Judgment. Royal Milk striking. Wala pa rin makakuha ng Lord. Wala rin Zaman Force si Benny. Mag-clear wave lang muna ang Echo. No Divine Judgment yet for JP once again. Pero Synchro Vision coming in from Benny. Carl TZ, pasok! Eto na! Heavy spin retribution! Carl TZ! Alam mo, uso ngayon sa Pilipinas yung usapang retri-retri. Siyempre, nandiyan pa rin si Karurito tungkol dyan. Trending na naman ngayon na Carl TZ naka-retri. Pero dito sa Falcon Esports, yun na nga, 9-4. Kitang-kita sa replay mamaya. Sure ball in replay yan. Mapapanood natin yan. Sinabi na kasi natin kanina nung ginamit si Akay. Oo. Ayaw mong
magko-contest, pero kasi siya yung nag-contest, dumaan lang eh. Dumaan lang eh. Alam mo, sabi niya yung akay ko parang Lancelot na to eh. Yung Lancelot kasi dati, yung combo nun, ano ka, turn draws, retry. Eh yung akay basic lang eh. Pagkatalon mo, ikot agad. Pagkatalon, ikot, retry. Eh alam mo naman mangyayari, ma-ultra stun. Ang nangyari, dun pa siya sa gitna nung pit umiikot. Lahat na yugyug eh. Parang ang nangyari doon, kung meron tayong Lord Dance, si Carl TZ naging disco ball. Disco ball. Alam mo si Caro rito meron talagang ano to eh. Meron talagang positive asim eh. The positive asim is real for Caro rito. Probably giving space to Liquid Echo at ayun pa. Ang ganda ng setup play dun sa ilalim ng Torre pero napaasin yata dahil patay dito ang ating Sansan duo at magkakaroon ng retaliation para sa Falcon Esports. Si Caro rito, ang target nila. Naku po, hinahabol na mga uwak. Wala ka ng re-retreat Caro rito. Ayun ba nadala sa hype? Ayun sobrahan. Nadala lang sa hype. Ang ganda na kasi ng moves. Ang ganda. Minsan kasi, kapag nakaka-retry ka, Chantel, kung magaganda ng moves mo, minsan mamiscalculate mo na yung damage mo eh. Akala mo kabisado mo na. Oo, nangyari. Uy, ang galing-galing ni Carl. Sumigaw yung mga caster. Oh. Kaso hindi ni-replay eh. Hindi ni-replay. Sabi niya, try ko kaya gawin ulit. Try ko gawin ulit. Sabi ni Sanji, teka lang, may implosion ako. Ay, oo nga pala, kulang damage. Oo, nasobrahan. Na-hype lang. Na-hype lang. Sabi nila parang pwede yata eh. May mga ganun din talagang moments. moments. Pili ko si Butters ganun minsan parang si setup ng play. Laging ganun yun, kaya lagi kaming talo. So, ma-excite. Minsan wag lang kayo masyado ma-excite. No? Masyado lang na-excite. Pero kasi ang matindi doon sa Falcon, alam nilang mai-excite yung Liquid. Naging ready sila. Na-dodge ni Dax eh. May na-dodge si Dax after niya mag-ultimate. At sa loob ng Torre, lumaban kasi yung Echo. Na-weaponize nila yung sarili nilang Torre. Na-weaponize pa nila, may extra damage pa. Plus, ang mako-comment ko talaga dito, Chantel, walang iba kundi si PX7. Iba talaga si PX7. Dalawang wand na yan, glowing wand, tsaka Genius wand, Divine Glaive. Gumuguhit na yung damage output niyan. Oh, tsaka yung glowing one kasi ngayon nagbago na. Meron na rin siyang anti-spell vamp. Doon sa mga hindi nakakaalam guys. So yung mga makukunachi na heroes dito, ang laki na AOE ng hero ni PX7, medyo mahihirapan later on. Pero itong pinaka-importante, nagkakasagutan yung dalawang teams natin na even si 4D ay medyo naiilang din na magpakita. Hirap si 4D dito, hindi siya makaburst eh. Kapag pakito ka kasi, gusto mo 1-2 punch back! Ganun yung tumutunog yung banat mo, lumalagotok, nakakapitas ka ng isa. Ang problema, wala siya mapitas dito. Even the Harit, hindi niya kayang i-one-hit combo. May Purify si Benny dito at may extra shield kada dash mo. So, goods na goods si Benny sa kanyang buhay. Eto na naman, round 2. Round 2 ng Lord. Another episode na naman ba ng Carl TZ Retribution? Ayan na naman. Nakita na naman nila dito yung disco ball. Ayan na naman Ang Liquid Echo. Hinaharangan na ni Royal Milk. Sabi Royal Milk, teka lang. Manood ko na to Nakita na natin to episode 1 kanina. Teka lang. Teka lang. Reset. Pa-render muna. Nagre-render na yung Lord. Nagre-render na. Okay, Royal Milk. Ayaw pa rin mag-penalty zone. Sanji with the poke, Shadow Strike, Carl. Sino kaya unang tatalon? Ang lagkit dito ng hero ni PX7. Lagkit talaga yan. Ano ba yung mga nilalabas yan? Parang mga salagubang eh. Ano yan Kumakapit eh. Kaya pala Makate. Oo, kumakapit yan. So ibis pala yung Mga ibis. Mini ibis. Pero nakita mo na mula si Caro rito, doon kalahati buhay. Yun yung threat sa kanila ngayon. Kasi pwedeng hindi nila mapansin dito yung mga pa-something ni PX7 sa sahig. Sa nakaka-bad trip yan kapag kalaban mo ang isang Zaz at gamit na gamit ni PX7, yung mga salagubang, salagubang gaming. Binurst agad, inisprayan ng pest control. Inisprayan ni Sanji, nilagyan ng pesticide. Tingnan natin, lumabas yung Lito. 17K, 16K, 14K ang buhay ng Lord. Sino makakalasit nito? 10K na. Paano 20? Pero medyo malayo yata. Okay, pumasok na si Carl TZ. At nakikita mga natin kayo, Carl TZ pa rin. Sabi natin pagka kayong gamit, huwag lalaban ng Retribution, pero hindi pa tatakasin dito ni Kidex. Itutuloy ang laban na panis si Carl TZ dito, but the fact remains, Chantel, siya pa rin nakalasit ang Lord. 5 yun, nilasitan niya yung Lord. Siya lang mag-isa. Divine Judge yung kay Jamie dito. Pasok ngayon si Benny Cutie. Kakalmo to si Benny. 7% doon. Saan mo sumusuntok? Medyo magulo yung team fight natin, pero diretso dito ang Falcon Esports. Nag-iwalay sila. Nilerespeto nila dami si Benny dito. Benny, synchrovision, passive technique. Wala to si JP. At yun na nga si Sanford nasa Madam Gendy. Patay din si Benny Cutie. Off-cam kill.
Hindi pa rin tapos! Sabi dito ng Lord, teka lang, bakit hindi nyo man lang ako inantay bago kayo nag-teamfight? Kaya naman pala tatlo. Yung patay kayo sa Liquid Echo, napahaba yung Lord, that's Majin. Umabot pa hanggang sa pagbuhay ng Lord, hanggang sa nawala na yung Lord. But then again, it gave space to Liquid Echo. Carl Tizzy with another clutch retribution. 2 retributions na yun, ha? Alam mo kung ako yung Falcon Esports ngayon, parang hindi ko nagugustuhin na ako yung unang pupwesto sa Lord. Kasi ayoko na! ine-emphasize natin, guys, kasi totoo nga naman, 2 beses na nangyari, susubukan mo pa ba next time or kayo na lang magko-contest? Link naman eh. At saka Shantel, 5 yun sa harap niya. 1v5 situation. Kumbaga parang si Allen Iverson kapag crossover sa 5. Ganun yung nangyari. Siya pa yung naka-retry ng Lord, 5 na sila. Usually, ang ginagawa ng Liquid Echo, haharap si Carl Tizzy, bibait-bait ng onte, si Sanford, magdadragon. Di ba? Kaso walang user. Wala eh. Walang nangyaring ganun, walang nangyaring zone. Ang nangyari, siya lang mag-isa, tinabangan niya lang eh. Ako na to eh, kumbaga eh. Alam mo yung parang mga swimmer na magdadive, bahala na to. Bahala na to, boss. Ang malapit doon, di naman nakakonceal. Laban at oo. Ang laki ng hero niya, Bes. Oo, buti na lang kamo. Sabi ng Falcon, teka lang, nanakawan na naman tayo ng Lord. Mag-hero na tayo, buti di sila nag-back. Ayan. Yan ang maganda nilang ginawa. Kasi kung hindi sila nag-hero, pwedeng antayin na dito ng Liquid Echo yung Lord. So, medyo kung ikaw ang Falcon Esports, Bes, kanina pa dapat tayo nagpo-push ng Tore ngayon eh. Lord na ito, 2 Lord na yun eh. Parang medyo masakit na sa ulo yun. So, kailangan pwede sila mag-change. Dito na play nila sa Lord. Hero na lang kaya. Hero na lang kaya, wag na tayo mag-Lord. Nadadalawa na tayo eh. Eto, tower na lang daw muna. Pero lugi ata yung Liquid sa best sa drop, feeling ko. Ay, hindi naman sa drop, sa sustain. Oo. Nung Terizla, sustain nung Tigreal. Kasi ang gusto nila, si Sun40 yung papang-bang, siya yung babanat eh. Oo, left jab, right jab. Manny Pacquiao ang gusto nila mangyari dyan. Ang problema, tignan mo yung deaths ni Sun40. Oo nga. 4 deaths si Sun40, hindi siya makakuha ng magandang snowball kasi inaarangan siya ng Terista. Napakakunat, may passive yan. Ang kunat ng Tigreal, may purify pa yung Benny, si Harit. Tapos meron pang Zaska. May Zas pa, hindi tapos sobra pa, malagkit yun. Malagkit yun. Oo, hindi nyo napapansin, guys, pero mamaya pag na-highlightan na naman yung hero dito ni PX7, di lang masyado napapansin, pero isa din siya sa dahilan kung bakit nahihirapan dito pumasok yung Liquid Echo. So parang meant pala yung lineup ng Falcon Esports sa medyo mga melee na, ayan na yung sinasabi natin. Penalty zone on 3, at ito na yung last hit ni Dax. Finally, makakalasit na ako. Dax pumasok dito, pero hindi pa rin siya nakalasit. Pinigilan ni Carl Tizzy. Okay lang matalo, wag ka lang makalasit, Dax. Sabi ni Carl, pero 5 kills kasi si Dax. Nandito si Sun4D, shadow boxing, and finally, eto na ba ang kailangan ng Falcon? Maitutuwan nila ang laban at ma-extend nila ang buhay nila sa torneo na to. At hindi pa ma-eliminate ang Myanmar. With that win against Liquid Echo, nagmamarka din ang pinakaunang talo ng Liquid Echo in terms of games sa MSC 2024. Kitang-kita ang kanilang mga reaction ngayon. Kinailangan nila yung panalo na to dahil hindi nga naging biro ang naging kalaban nila sa unang araw ng knockouts. Liquid Echo, finally, Falcon Esports, a better adjustment heading to this game. Milagro! Yung pinag-uusapan natin ngayon na dapat mangyari sa kanila. Draft pa lang nakita na natin na meron silang major adjustment. Sinasabi to sa atin kanina ni Umi na the Edith, which is a key factor kung bakit nakakapag-dominate yung Liquid Echo, kung bakit natutuloy yung Liquid Stampede, was taken out of the equation. And with a better lane matchup, Terizla going up against Paquito, nakita natin early game pa lang, yung outplay ni Royal Milk was really crucial for this win for Myanmar. Parang naramdaman talaga natin na semi-kulang sa damage early pa lamang at umabot na nga sa late game kung saan lamang na talaga ang Myanmar. At makikita natin sa highlights na mapapanood ngayong game na to kung gaano kasaya ang mga Falcon Esports sa panalo na yon dahil once again, pinakaunang talo po yan ng Liquid Echo sa buong torneo. At lumabas nga din yung Zask. Dito talaga naging problema ng Liquid Echo kung paano nga lumapit sa team fighting capability ng Falcon Esports. Looking back on the objectives, nagkaroon ng pagkakataon talaga dito si Royal Milk na mang-zone out ng potential members ng Echo. Yung mga importanteng member talaga. Isa din sa mga gusto ko i-comment talaga si Kidex. Ang dami niyang opportunities na kahit hindi siya yung una nagsiset, yung mga counter set na pinapakita niya. Minsan si Sanji na una, pero siya always right on time. Tapos minimum 2-3, always precise yung kanyang targeting, which enables Falcons
to actually go for the kill instead of the Lord kasi na-out retry na nga dun si Dax eh. So ang ginagawa na lamang nila is to really get the kill, force a clash, kaya hindi na i-utilize ng Echo yung Lord na nakukuha nila kahit retry god dun si Carl TZ. Yeah, and Carl TZ in this game, naging hindi man maganda ang kanyang KDA, nakakuha naman siya ng mga maraming crucial na objectives para sa Liquid Echo. Sadly, hindi yun naging sapat para manalo for the game number 3, kaya hindi sweep ang ating mapapanood. Ang ating current score ay 2-1. Myanmar nakaisa na. Sa tingin nyo ba mag-shift ang momentum dahil dito? Kailangan talaga balikan ulit kung ano magiging priority ng Liquid Echo in terms of the draft. Dahil na-mention nyo kanina na nagkulang sa damage ng Liquid Echo dahil every time na nakukuha ni Carl TZ yung mga objective, ang nangyayari kasi napipick up din siya kaagad. So in a way, hindi nagiging balance yung gusto nilang gawin in terms of trading. So with this, kailangan nila magkaroon ng adjustment in terms of the damage na kailangan nilang gawin in game number, maybe the next one. For me, feel ko, I would still lean towards Echo side in terms of momentum kasi again, medyo nakakaano yun eh, nakakabigay ng parang, nakakapanginayin ng loob yun if ikaw si Dax na na-out retry ka pa rin ng isang Carl TZ na nakaakay despite having a gold lead, a huge gold lead, and 5 na kayo doon. Sinabi na nga ni Manjin, parang kinrossover mo yung 5 members ng Falcon, Carl TZ mag-isa lang. So if yun, hindi nila maaagapan yun, for sure mai-utilize yun ng Echo to their advantage, especially sa mga neutral objectives. Pero looking at the MVP, ayan na nga. Oo, ayan si Royal Milk. Royal Milk, ang ating MVP of that game. Matatawag mo na rin na savior ng buong Myanmar dahil kung hindi sa mga ginawa niya sa larong ito ay eliminated na sana ang Falcon Esports. But with this Tirizla na talaga naman naging problema, naging tinik sa gustong gawin ng Liquid Echo, ay talagang masasabi natin na karapat dapat siyang tawaging match MVP for this game. Excellence in action. Kung babalikan din natin ang draft sa mismong fun fact, gatas lang ang kinailangan ni Royal Milk. At kung nabalik nila yung laban nila ngayon, ito ang kinailangan nilang sakyan ng momentum. Dahil kanina, ang dami nilang na-force out na resources doon sa Liquid Echo. At na-mention ko nga kanina while we're watching the game, Umi and Ingan, puro flickers ang Liquid Echo, kaya ang dami din nakukuha pagkakataon ng or ni Royal Milk alone na makapagkuha ng magandang pwesto for his team. That's true, and not just Royal Milk, kasama na rin dito ang kanilang roamer na Tigriel na talaga namang humuli ng madami na without any Purify ay talagang nahirapan ang Liquid Echo na gumalaw-galaw. Pero again, let's go to the actual reason kung bakit nga ba walang Purify ang Liquid Echo. Ang naging theory natin tatlo sa ating pag-uusap ay dahil meron naman silang heavy spin na nagmumula sa Akai. At para sa mga viewers natin na saktong casual gamer lamang, napakalaking bagay kasi nung heavy spin na mawawala yung stun effects sa Akai at pwede niyang palayuin ang mga Tirizla at pati na rin ang mga Tigriel. Pero sadly, hindi natin nakita yan in action. Looking at the individual stats, mukhang si Benny na gold laner din ang may pinakamataas na damage dealt. Tsaka doon mo na din talaga makikita yung sinasabi mong concept na si Carl TZ kumbaga yung nagiging purify ng buong team. Damage taken siya yung pinaka nag-soak up talaga ng damage, pero doon na din pumapasok talaga yung strength ng Falcon eh. Oo, nagagawa nila yung nagagawa ni Carl TZ mga counter sets na nanggagaling from Kidex and even from the Tirizla. But the problem is, dumating na tayo sa point na after the heavy spin, nababurst down kagad si Carl TZ. And when we look at yung tank items and mga bagong items na pwede sana i-build ni Carl TZ, pakiramdam ko ay hindi rin naman umabot na sa punto kung saan pwede niyang i-utilize sa mga Winter's Crown even with a heavy spin. Dahil again, with this jungle Akai, importante ang bawat item slot such as the Sky Guardian helmet na nagbibigay din ng regen around those Lord fights na for some reason ay hindi rin natin nakita. At kung napapansin nyo, hindi ko alam kung nag-agree kayo, parang hindi na natin masyado nakikita ang mga Lord Dance, no? Oo nga, no? Especially nung dumating yung mga assassin, either pinapauna mo yung kalaban o hinihintay mo makakuha ng maganda pagkakataon para makakuha ng retry battle. Sa tingin mo? Yung mga Lord Dance lovers na wala na eh, kasi ang bilis na nga talaga. Yan yung recent adjustment sa Lord. Every second, 10% penetration. Masakit talaga. Hindi mo talaga kayanin magtagal sa Lord Dance. At hindi na rin natin kailangan magtagal ba dito dahil magbabalik ang MSC 2024 knockout stage. Huwag kayong aalis. Maikli lang ang break na to.
لحظات البداية عاشت معنا. كنا نحسبها وقت للتسلية بس. نحسبها بس ذكريات. عبود أعطي أختك اليد يا ولد. ابتكرنا فيها ابتكارات، وإذا بغينا قلبناها خرافات. كنا نحسبها بس لمة وصحبة وسهرات. انتبه نوب ترى نوب. لكن كنا نشوف عالم ما حد يشوفه. ليت يشغل وقته بشيء يفيده. الله عليك على اليد سود. عالم كبر وعاش فينا. عالم الحماس فيه يوصلك كل مرة لحلم أصعب، بس ما يصعب عليك. بارت معك وين ما تروح. There were a lot of adjustments na ginawa ng koponan ng Liquid Echo para sa kanilang kampanya patungo dito sa knockout rounds. Klima, adjusting to the time zone, and again, especially Carl Tizzy, adjusting to the role of being a great leader. Napakausap ko nga ang kanilang manager na si Miss Mitch at talagang nagulat siya sa development ni Carl Tizzy bilang isang manlalaro because he is now one of the drafters. Siya ang may final say towards what Liquid Echo would want to have. Siyempre nandyan si Coach Tiktak and si Coach CJ to be able to handle all of the things behind the scenes. But when it's time for them to show up, ito nga ang pagkakataon ni Carl Tizzy para makuha ang tanging kampyonato, ang tanging tropeo na hindi pa nakukuha ng kanyang sarili. And in the same way, nadadala niya ang kanyang mga kakampi towards victory, which led them to an undefeated streak, 6-0 noong group stage. Heading forward into Falcon Esports match, hindi sila makakampante. Mas gugustuhin nila na mas gutom sila compared to anyone else at talagang nakatulong ang suporta na ibinigay ng ating mga OFWs dito sa Saudi Arabia dahil hindi nila in-expect na ganito katindi ang suporta at ang init ng pagmamahal sa kanila ng kanilang mga fans all over the world. Kaya naman sabi ni Miss Mitch sa kanilang mga fans, siguradong hindi namin kayo papahiya. That's it for me. Back to you guys. Maraming salamat Hans at talagang makikita natin ang suporta ng mga OFW sa ating mga Philippine teams dahil nga naalala ko pa nung araw na yun ay talagang parang dinumog sa labas ng tipo na yung may circle talaga ng mga Pilipino. Nagabang din talaga sila kasi nandito lahat ng, actually yung dalawang representative natin had the chance to have a meet and greet. So, lahat ng Pilipino na nanood talagang sumubaybay. Siyempre ngayon na pagkakataon na makasama sa Riyadh, make sure ka na lang kaagad. Siyempre mga world champs ba naman yan, mga bigatin yung mga names yan, mga kapwa Pilipino natin. Kaya naiintindihan ko but excited na excited yung mga fans makita sila. And bakit sabi din ni Madam Mitch na ayaw niya talagang mapahiya or mabigo yung mga fans na sumusuporta for both FCAP and for TLPH. And for TLPH, natalo man sila sa ating pinakahuling laro ay mas lamang pa rin naman in terms of games. 2-1. Ibig sabihin match point pa rin ang Liquid Echo. Isang panalo na lang ang kailangan nilang kunin para ibalik ang serye o kunin ang serye mula sa Falcon Esports. And we talked about the miracle earlier. Nakuha ata ito ng Falcon Esports under the performance of a Terizla kay Royal Milk. Sobrang ganda din na mismong pick-up na yun na talagang nababalik or nabalik yung momentum ng Falcon Esports. Dahil tandaan ko nung nakausap ko nga sila kahapon, parang all in or all out. Kahit walang naniwala sa amin na nakaabot kami sa stage na to, gusto namin patunayan na kaya namin makisabay sa international stage at katapat nila ang Liquid Echo. And even for Dax, very resilient with his Ling pick, first pick nila. For 3 straight games, the third game gumana na. Oo, hindi siya masyado nakakasecure ng mga objectives. Pero the difference was, nakakasecure na siya ng mga kills. Hindi man nanggagaling sa kanyang initial burst like what the Ling is supposed to do. The cleanup is always there from Dax. Nakukuha niya yung mga gusto niyang kills and crucial kills. And at the same time, mas nagkakaroon sila ng flexibility when it comes to the macro sense. Nakikita natin ang dami ng times na nagsisplit push siya. Kung hindi talaga nila kaya mag-contest with the neutral objectives, etc. etc. So dito natin makikita actually kung paano adjustment ang mangyayari ngayon for Liquid Team TLPH, especially since
First pick na nga ulit ang Echo. Mukhang magbabalik nga sila sa priority ngayon. Ang Pilipinas ay may pagkakataon na kunin ulit kung ano nga ba yung nagbigay ng kanilang momentum in game number 1. Glad that you mentioned about the macro and the micro dahil yun ang ginawa ng Falcon Esports on getting that objective away. Kaso nga lang, lamang nga doon yung Liquid Echo, kaso rumispeto na rin ang Ayun Liquid na. Echo sa lane niya talagang pinik for the next 2 games nakita natin kanina. The chip is open. The chip is open. Tinanggal man ng Luigi ang chip. Nabanggit mo at kinuha agad ng Liquid Echo. Game 1 memories para sa Falcon Esports at sana handa na sila this time around dahil hindi biro ang nakita nating tempo ng laro ng Liquid Echo with that chip pick. Yung tropang tawag ng Y-Walk na ginawa ni JP. Covered so much against Falcon Esports na talagang nahati din yung kanilang mismong ikot. Napaturo ka din doon sa Roger at sa Harris. Bumabalik din tayo from the Game 1 members of Falcon Esports. Will they still be on the same pick dahil nga dito nakuha nga ng Liquid Echo ang gusto nila? Oh, so ngayon na Falcon, alam naman natin na nasa na yan. Roger Jungle, Harriet Gold, very early game centric heroes. So Team Falcon ngayon, they got what they wanted. But for TLPH, I'm curious if mag-aano ba si Benny Cutie? Will he result to the Moskov na alam naman natin going up against sa Roger, medyo pangit yung statistics? Or actually gamitin niya ba yung Natan na isang beses pa lang niya nagagamit dito sa MSC? Parang ganda ng track record niya. There are still a lot of options in terms of the gold lane. Kaya naman ang kukunin nila dito ay ang Edith na hindi nila nakuha ng game number 3 at yung Valentina na kanina pa talaga ginagamit ni Sanji. Balik tayo dito sa side ng Falcon Esports. Last pick para sa kanila. May jungle na, may gold lane na. Ano pa kaya magiging priority nila? Is it time to match that Valentina? Feel ko Terizla mo na eh. That's true. Kunin mo na Terizla or kung di kayo pwede din mag-Yuzhong. Actually, walang pumapansin sa Yuzhong sa game na to eh. For some reason, wala nga. Diba? Especially si kay Sanford pa. Yung Sanford hero to eh. Yun yung nagiging problema nila time and time again. Kung paano nga i-zone out sa mga mismong objective taking. Pero nga bumabalik nga tayo sa mga nasimula ng series na to, ang Aurora for Falcon Esports. Wow. Pero kahit na merong Valentina, they're still ready and willing to take this kahit ano mangyari. And the Terizla na nabanggit nyo kanina, tinanggal na nga ng Liquid Echo, acknowledging na naging mahirap nga ang laban na yon. And as we guys said, yung Yuzong napansin na siya pero in the wrong way, tinanggal ang Yuzong for the side of Liquid Echo. Mukhang naniniwala ang Falcon na hindi lamang XP laner ang Edith pick na to and it could have went to the hands of JP. Oh, pwede kasi. Umikot eh, no? Pwede umikot ah. Actually for JP ang pwede, ay hindi, may chip na nga pala. Oh, di ba? Sa isip ko yung chip. Wait lang. Ay, so nga naman, tournament nga na XP laner na. So bakit nagtanggal pa ng Yuzong? Yun nga eh, doon ako nagtataka may chip wait. na nga pala eh. Thank you na lang tayo. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat po kami sa Falcon Esports. Maraming salamat po sa ban na yun. Hindi namin alam kung bakit nandyan pero hayaan na lang po namin at hindi na namin pag-uusapan. Ruby ang naging pick ng Falcon Esports. Dagdag crowd control most likely going to the XP lane or pwede rin namang roam. Yeah, pwede pang pasalamatan dito ni Sanji, isa na namang ultimate na pwede makuha, yung mismong I'm Offended, tapos yung mismong Glacier na pwede makuha na sa Aurora. So doon pa lang, ang daming binibigay. And also yung Nathan na to, talaga makakapagbigay ng magandang snowball potential ang lineup ng Liquid Echo early game dahil nga binabalik ka yung chip sa laban na to, mas napapataas yung rates ng Nathan na to. Ang kinakatakot ko lamang dito sa Echo ay high magic damage ang meron sila. Na parang pag naka-Radiant at Athena na, it could be the only answer that Falcons need para masolusyonan ang kanilang damage. Malalaman natin kung paano nga ba matatapos ang storya na to. It's either Liquid Echo eliminating Falcon Esports or we're going to a game number 5. Punta na tayo sa ating casters. Chantel and Manjin, kayo na to. Nathan ang pinili ni Benny Cutes. Magic. Mahirap mag-push dyan pag nag-late game. Ako masasabi ko kahit na ikaw ay magkaroon ng mga malulupit na pangdepensa, iba pa rin ang nagagawang spam ng Nathan pag tumagal ang laban. Oo, tsaka sa minions. parang majority yata nung nauso si Nathan na marksman or gold lane, ang daming mga comeback. Kasi ang bilis mag-clear na minion wave. So siguro para dito sa side ng Liquid Echo, nakita nila yung potential ng Falcon Esports. So kung worst case scenario, stretch na lang natin yung laban late game. But knowing Liquid Echo,
Uunahan nila to. Kailangan Uunahan nila yan eh. pag mag-late game to. Medyo para sa akin, yun nga, kapag nakakuha ng mga defensive, medyo mawi-withstand ng onti yung Falcon. Pero may ano rin kasi, may edit. I think yung edit yung magme-make or break dito ng damage. Plus with the Nathan. So medyo hybrid gaming ang Liquid Echo dito in terms of the damage. Ang dami pang AOE. Anyways, nag-iising kasi yung Falcon after ng game 2. Oo, pero ito parang sa Falcon Esports talagang gusto nila yung Aurora. Gaming, no? O Ruby, may gustong patunayan na sila Coach RC dito sa kanilang laban against Liquid Echo. Tsaka nakita natin transition ng performance nila Game 1, Game 2, and even Game 3. Parang palinis ng palinis. May mga teams tayong tinatawag na maladiesel. Oo, kung gumalaw. Parang baterya. Kailangan painitin muna. Baterya ng kotse. Tama ba? Diesel ng kotse. Yun na yun eh, no? Gasoline. Oh, yun Oo. na yun. Yun na yun. Tama yun. Ang importante na sabi mo ang keyword na kotse. Na kotse. At saka, makina. Level 4 na si Kuya Dax. Carl TZ, level 4 na din. Eto na ulit, Manjin. Isang magic defense item. Ayan na, road to defensive magic resistance na yung ano si Kid X at saka si Royal Milk. Yun yung una nilang binibuild, yung cloak na yan. So alam na nila ang pwedeng potential damage output ng Liquid Echo. Nagsawa na ata si Benny Cutie sa kalmot. Gusto niya ng plomato. Iba naman muna. Kasi kanina pa siya malapit sa mga kalaban eh. Long range muna. Saka kahit pa paano maganda yung Nathan against the Harit kasi. May 50-50 yung matchup niyan eh. Tsaka para hindi siya kailangan sumama dun sa ultimate nung chip. Pero wait lang, nakuha na dito yung turtle. Tapos nga lang merong Frigidaire nga at na-frozen pa nga dito sa Sanford. Pero Kid X, halos wala ng buhay doon. Nag-dead pa nga, nag-level 4. Ginamit pa yung flicker pero hindi yata patatakasin ni JP. Pero sa kalinga ng ilalim ng Torre, buhay pa rin dito ang players ng Falcon Esports. Great turtle para dito sa Liquid Echo. Pero Sanford, nag-effort siya doon mag-flicker. Kaya niya sanang mahabol si Royal Milk. Nauntog lang siya ng onte sa pader. So, nabitin na yung damage. Hindi man siya nauntog, namali siya ng direction ng pagpunta. I think nag-change target pa siya doon sa isa. Could have been a picked off kay Royal Milk ang pwedeng mangyari. But then again, mag-withstand muna ang Liquid Echo. Saang plano dito, Chantel, ng Liquid Echo? Early in, early out. Kailangan ma-utilize nila dito yung mga TP-TP, yung Y-Walk portal. Magamit yung early game damage ni Benny Cutie bago pa kumunat ng todo yung Falcon Esports. Kasi nga nakita natin from game 1, game 2, passive gaming yung Falcon eh. Oo nga pala. Kasi kahit nung nag-try sila ng Alucard, na-stretch pa rin nila yung laban kahit lamang na lamang yung Liquid Echo. So parang sobrang magkaiba ngayon yung playstyle ng Liquid Echo tsaka ng Falcon Esports para sa mga nanonood. Kasi kilala natin si Liquid Echo na mabilis. Ngayon naman nare-reveal na si Falcon Esports is a type of team na kaya mag-stretch ng laban. So yun yung kailangang pigilan dito ng Liquid Echo. And take note kanina pa humaharith si Kuya Benny. Maganda bigay sa harit niya dito. Together with, of course, yung Minotaur. Oo. Sa mga combo mo yan, duo combo na kayo dyan. Kapag meron kang laging kaduo, kunyari ang baby loves mo, baby cakes mo, no? Ay, post 5. Oo, or ang term nila dito ang yung Habibi. Habibi. Kung meron kang Habibi, Habibi, yan ang best combo. Isa sa mga best combo yan. Harit at saka Minotaur. Wala ka nang iisipin pa habang nasa loob ka ng Zaman Force. Binibaby ka pa nung Minotaur. Oh, parang hinihele pala, parang duyan pala yung pinaka-Zaman Force. Zaman Force. Kasi meron ka ng heal galing mismo sa Minotaur, meron ka pang shield galing mismo dun sa sa skill mo. Nako, oo nga. Kaya naiintindihan ko ba't nag-Nathan to eh. Para kahit papano, may AOE ka kapag nagkadikit yung Nathan at saka Minotaur, may mga tumatagos May ka. shredder. May shredder ka, tapos bumabalik na mga platito na damage. Oo, kaya tingnan natin kung gagawin agad yan ng side ng Liquid Echo. Pumasok na si JP, meron doong mga tatamaan na ilang players. Pero may bawi yata dito sa side ng Falcon Esports. Napagandang paggamit doon ng Earth Shatter. Pero Turtle, mapupunta pa rin kay Cora TZ. Kinamit namin ng City First Blood para kay Sanji. Nakasabi lang natin yung mga mini platelets na lumalabas dito kay Benny Cutie. Yung damage output flash, yung mga thunder ng Primal Rat ni Sanford. Nag-connect-connecta, Chantel. Unti-unting pinapakilig. Ito yung pagpakilig, makikita natin sa replay. Asim kilig din pala yung nangyari ng moment. And yes, pero purify para kay Benny. Pero kailangan niya sagipin talaga yung kanyang sarili. What a play mula sa Liquid Echo. This Edit plus
the Nathan combination, Chantel, yung mga Thunderstruck. Basta masakit yun, yung primal rat na yun kapag napuno. Parang pag static ka niyan, lahat ng hahawakan mo makukuryente. Kuryente. Tapos may mga mini platelets ka pa, tapos yun pa, yung si Sanji, yung Shadow Strike. Oo nga pala. Minsan hindi mo nire-respeto. Meron pang ano yan, yung parang medyo nababaliw yung hero. Oo, yung fear. Yung fear. Pagka ganun kasi, parang yung mga melee heroes dito ng side ng Falcon Esports, pag na-fear, si Royal Milk tsaka si Kid X, sira na agad. Sira plano. Yung play, oo. Saka feeling ko yung Aurora hindi masyadong nananalo para sa Falcon Esports. Poke, no? Di Chantel, ha? Mahirap pa mag-poke. Oo, unlike kasi nung Vexana kanina, yung yung Zask. Yung Zask kanina, mas mataas yung mobility to survive. Ito kasing Aurora, kapag nag-pop yung passive, aabangan ka eh. So, wala na passive. Oh, wala nang passive. Unlike yung Nana kasi hindi ba, kung sabihin natin same concept sa Nana, ang problema lang, yung Nana kasi gagalaw yun, makakapwesto. Movement speed, oo. Yung Aurora, dun ka lang. Frozen ka lang doon, para kang si Elsa. Parang naka-immortality din. Oo, ganun lang mangyayari sa'yo. Oo, so ngayon, kaya parang medyo restricted yung side ng Falcon Esports. So safe to say, na kanilang inaabangan lang ulit. So parang ginawa nilang game number 1 na item lang muna, tapos gawa na lang tayo ng counterplay. Pero parang hindi ata yun ang gustong gawin ng Echo kasi may Thunder Belt na rin. Yan yung paboritong item ngayon ng mga may damage din na fighter, yung Thunder Belt. Thunder Belt, no? Every 4 seconds kasi may putok putok, Chi. Mahirap pag may putok. Okay, ay nako, mahirap talaga yun, Chantel. At yun na nga, pinapahirap na ng Liquid Echo yung buhay dito ng Falcon Esports in the top lane. The Waywalk teleport once again being used here sa laban na to sa may JP. Okay, overload? Wala si Benny. Okay, nakita namin yung JP, huwag ka mag-alala. Oo, sabi, it's the thought that counts talaga. Alam mo kasi pag may mga ganong move si JP, favorite kasi to ng mga tropa pips sa TikTok eh. Yung pwesto na yon, kiniklip na naman kahit na nanalo siya eh, no? Kiniklip yung mga bloopers eh. Pero kasi ang importante doon guys, sa mga clippers, pwede nyo i-caption, alam ni JP na may tao doon. Yun na nga. Yun yung importante doon, predicted kung nasaan yung kalaban. Sabihin nyo, kasalanan na naman ni JP eh. Pero lagi yun naman kasalanan. Oo, parang lahat na lang yata ay naging kasalanan na ni JP. Ito na, Chantel, gusto ko lang sabihin yung lineup ng Falcon, kapag tumagal to, sabihin na, ito na talaga, basic MOBA, 14 to 15 minutes, kukunat to. Kasi number 1 may shield na si PX7, yung Pedro Bebe. Yun makapal-kapal na nga eh. Makapal-kapal na yan. Road to Radiant Armor na yung iba dito, sure namin. Ay, kaso lang, ginulat bigla. At si Dax mga makakasalubong nila. Si Kid X nandun sa may likod. Ginamit tayo Minowan's Fury at nagkakaldagan na. Habang dito may naiwan sa harap ni Sanford ni Cortez at si Penny nakuha na nila. Sakit, entropy in siya. So mas madaling malaland. Yung theory of everything passive ni Benny to the QT. Let's look at the instant replay. Ang ganda ng dabog at tignan mo, ang gitnang-gitna, boom! Pasok lahat ng damage output. Grabe. Oo, parang napakalawak na nung range nung Nathan nung moment na yun na sobrang nakapitalize dito ng side ng Liquid. Ayan na naman! Oh, first kill ka boy! Ay! Second skill yun. Ay! First skill. Ay. Hindi. Parang nanggigigil si Benny. Kung wala lang yatang tore doon, papasukin na niya. Malamang. Kung hindi ako nagkakamali, cooldown yung first skill niya. Kung may first skill siya nun, pwede sana. Yari yun eh. Richie eh. ML na yung pumigil kay Benny. ML na yung pumigil. Wala kang first skill. Wala kang first skill eh. Cooldown eh. Antayin mo muna. Eto na, ang bilis. Kailangan nila tapusin. So spawn pa lang sa gitna yung Lord, nakakuha na agad dito ng Liquid Echo. Kailangan tapusin kagad to ng Liquid Echo. Ayaw na nilang patagalin to. Nakita natin kung gaano kalakas ang Falcon Esports sa mga long-drawn team fights. Lalong-lalo na sa late game. Plus, they're hoping, they're fighting for their tournament life right now, Chantel. Wow. So medyo yung may mga moves dito yung Falcon na kailangan magdalawang isip sila. Ganun kasi yun eh. Kapag alam mong matatanggal ka na, hindi ka na gumagawa ng mga risky plays. No, kailangan nila dito ano ba ang mas maganda para sa atin. Ito na naman si JP. Ito yung mala intel na sinasabi na dito yung mga... Tapos kung ikaw din Falcon Esports, hindi mo alam kung biglang may dadating ba. Ito yung snitch sa GC eh, no? Si JP. Taga-send ng screenshot. Taga-send ng screenshot. Alam mo ba? Nandito yan Alam mo ba? Nandito yan. Oo, sabi. Eto, may sasabihin ako sa'yo. You give the vision. I like the vision. If there's a vision, there's a mission. At dahil meron ka ring mission, meron ka ring information sa kalaban mo. Ganda ng mga info na binibigay ni JPT. Yun talagang kalakasan ng isang chip dahil may papabilis din siya. Royal Milk makakadodge dito with a flicker. Pero alam nila, binilang na ng Echo yan. Binilang na ng Liquid Echo na walang flicker si Royal Milk.
Nadepensahan din ng Falcon Esports, yung Lord. Nabitbit dito ng Liquid Echo at si Benny. Nako po, talagang hindi cute yung moment na yun. At may kita pa nga natin Skid Deck sa target nila habang si Royal Mint ay tatakas din dito sa players ng Liquid Echo. Pero double kill na dito si Benny. Cute. Tagilid ang vapor ng Falcon. Ay, pasok onward! Earth Shatter Flicker Combo! Napakalupit na play mula kay 4D! Mukhang mahihirapan ulit dumepensa dito ang Falcon Esports. Pagka nanalo dito ang Liquid Echo, diretso na ng semifinals. Ay nako, napakaharap si for sure. Natulog dito ng Liquid Echo dahil gusto nila maghintay. Let's see. Carl Tizzy, umikot-ikot. At eto na nga ang misyon ng Liquid Echo. Tapusin na kagad bago pa man magkumunat ang Falcon Esports as Liquid Echo will move on to the semis and will eliminate Team Falcons. At Liquid Echo nga ang nagwagi sa seryeng ito, eliminating Falcon Esports ng Myanmar from EWC MSC 2024. Dito natin nakita na talaga magpapasalamat sila sa naging experience nila all throughout the MSC. At kahit sa uling pagkakataon, napakita pa rin nila na kaya nilang tapatan ang former world champions at ang champion ng MPL Philippines Season 13, Liquid Echo. Ang kauna-unahang team na nakatalo sa Liquid Echo after 8 consecutive wins suffer their very first loss at the hands of these young players na, mind you guys, wala pang 18 dyan. So very young and hungry ang Myanmar team na ito. Grabe. At exciting makita ko ano nga ba ang magiging future ng Myanmar team na to. Pero sa ngayon ay kailangan na muna nilang umuwi, kailangan na muna nilang mag-practice muli. And for Liquid Echo, ang sunod nilang makakalaban most likely ay kung sino ang mananalo between Falcons AP Bren and see you soon. Grabe, magkikita agad. Medyo masakit man tingnan pero wala, kailangan talaga natin harapin ang mismong magiging bracket or naging bracket nga for MSC 2023. At sobrang naging maganda din ng run ng Falcons kahit titingnan na natin, talaga pumalag pa rin sila. Kahit all else ay naging imposible sa mata ng iba. Makakausap nga natin ang ilan sa mga manlalaro doon sa main stage. Siyempre excited tayong malaman kung ano nga ba ang nararamdaman, kaya punta na muna tayo doon sa main stage. Here we are with the coach of Liquid Echo, Coach Tic Tac. Congratulations. You know, you did amazing game 1 and 2, and a lot of people thought it was going to be a sweep, but game number 3, something happened. Can you explain to us, was it the Zask? Ayun po, medyo nagulat kami doon sa Zask peak, so medyo narattle kami doon. So they were surprised and they were rattled with that pick, but you were able to bounce back, and that's what's really important. Yeah, exactly. And specifically when we're talking about going from like best of 2s in the group stage to best of 5, there's definitely going to be some speed bumps, I want to say, along the way. But first of all, you made it to the knockout stage after the first best of 5, and now you are here headed to the semifinals. How do you feel after your team's performance, and I want to say continuing your journey and continuing to the second stage of the tournament here? Ayun, sobrang saya po, nakapasok kami sa semifinals. So, yun, abangan namin yung may manalo sa AP Bren. He's really happy that they're able to make it to the semifinals. So they're looking out to the possible matchup with AP Bren. And that is going to be quite an exciting match. But before we head on over to the studio, we told you guys that we have a spicy twist coming up with this knockout stage and with this best of 5, Mara. And I mean, I want to say exciting for them, but it's going to be a special moment, I want to say, here on the stage. Because you've won. Now we have the opposing team. They will give you their key. And this symbolizes your success here at MSC 2024 for the Esports World Cup. They are now handing over the key. Thank you so much. Thank you. Show everybody your key. And how does it feel to be holding this right now from your opponent given to you? Ayun, sobrang saya po, hawak po namin yung key nila.
So, yun. He's really happy that they're holding the key. And here's the thing, not only do you get to hold the key, but I believe you also get the opportunity to destroy the key, which is, I want to say, like, this is one of the things that makes this tournament, this Esports World Cup, this MSC quite special. So tell me your feeling about that as well, getting to use the machine to destroy the key. Ayun, sobrang nakaka-excite kasi first time mangyayaring ganun eh. Opo. He says he's really excited because this will be the first time that they'll be able to do it. Coach Tic Tac, congratulations, and we'll see you in the semifinal round. Lots of great happenings here at the Esports World Cup, but for sure, you want us to break that down for you, so we'll go back to our panel. Ang sakit naman nun, yung tipo na pinanghawakan nyo buong season ay kailangan mong iabot sa team na tumalo sa inyo. At nakita naman natin si Coach Tic, ika nga, masaya siyang hawak niya ang key ng Falcon Esports. Talagang sila talaga ang nakapagbigay ng unang talo sa mismo nilang round dito sa MSC per series-wise na naig pa rin ang Liquid Echo. At kung babalikan natin yung highlights, this is a better adjustment overall ng Liquid Echo na sabi nga ni Coach Tic, medyo nagulat sila doon sa Zask na pick. Isa lang talaga yung takeaway dito sa game number 4. The chip talaga nakawala na naman. Ever since nag-first... tingnan mo, sumigaw na nga si Carlo. I love you. I love you, Carl. And the chip, again, one of the best roamers na dapat hindi talaga binibigay sa Liquid Echo. I feel like this will already be a lesson for all of the teams na makakatapat ng Liquid Echo na do not give the chip to any Philippine team, honestly. Dahil kung babalikan natin ang playoffs natin ay, at least for MPL Philippines, ay talagang ang daming magaling mag-chip. Parang ang saya naman nila masyado, no? Talagang MSC yan, nakalusot sila eh. Naiintindihan ko din yung mismong release din ni Sanford dun sa winning moment din dahil di ba nga, they have been undefeated for so long pero that was really a great challenge na talagang na-experience nila na as they continue their bracket. Dahil syempre din naman, mahirap din naman kung wala kang talo sa mismong knockout stage. Sorry, naalala ko lang kasi sabi ni Manjun yung MCC na pag sumisigaw ka, mas lumalakas ka eh. Di ba? Kaya lakas sumigaw nila Sanford, nila Carl DZ, nakakatawa lang tignan. Yung release eh, no? Kumbaga parang nalalabas mo na lahat ng kaba sa dibdib mo. And by the way, shout out din sa mga viewing party na nandyan sa Cambodia ngayon. Balita ko, may mga nanonood ng Philippine broadcast sa Cambodia, mga kababayan natin dyan. Wow. And para na rin sa mga sumusuporta, of course, sa Falcon Esports na kapwa nating Filipino na nakatira sa Myanmar ay mukhang kailangan ng either sumuporta kayo dito o samahan nyo na lang yung mga nasa Malaysia at Indonesia sa pagkakampi-kampi laban sa Pilipinas. Pero syempre sana dito kayo sumama sa amin kayo sumapi. Pero yun na nga para nagiging naratibo ng MSC 2024, no? Sama-sama na halos lahat ng mga region kontra sa pinakamalaki at pinakamalakas na MLBB region sa buong mundo na Pilipinas. Mali na kayo sa amin. Total, Falcon din naman kayo. May Falcons AP brand kami. Dito na lang kayo. 5 years, we've been dominating the scene for almost 5 years. Kaya naiintindihan ko bakit kinakailangan na talagang magkampihan. Nakatingin sa taas, pre. Tsaka sanay din kasi yung mga Pinoy nakakampi lang natin. Sarili natin. Dapat sama-sama na talaga lahat ng mga kababayan ngayon. And for Liquid Echo, makakapagpahinga naman ng saglit dahil sila na nga ang makakalusot sa susunod na parte ng ating torneo under the great game of Benny Cutie on this Nathan. Nakita naman natin, no, yung Nathan na to, napakalakas, pero I would say that was a very much a team effort. Yeah, sabi nyo nga kanina, you guys mentioned it na paano mangyayari yun? Hala, magic damage, paano magiging balanse? So with the GPM na nakita natin kay Benny Cutie, talagang mas naging maganda yung nilabas ng Nathan na to. ROI kaagad sa gamit. So dito pa lang, mas naging malakas ang damage nila against Falcon Esports. And I do agree that it was really more of a team effort. Again, the global presence of the chip, clearly full use, lahat talaga sama-sama. Sinabi nga nila Manjin kanina na pag tuwing umuulti yung chip, always lahat sama, Giga agad, full force parati yung Liquid Stampede. And the Liquid Stampede in this game ay kitang-kita talaga dahil wala pang 12 minutes ng laro. Hindi pa lumalabas yung Luminous Lord. Kumbaga, binubuo pa lang ang code ng Luminous Lord para lumabas ay hindi na binigyan ng chance pa in this game alone dahil 11-14 na nating naging score. Let's also talk about the Edith na muling nalaro ni Sanford na mukhang nagiging factor na para sa mga pagkapanalo ng Liquid Echo dahil nung naban, ito
tong Edith na to at binigyan sila ng Teresa, that was the only win na nakuha ng side ng Falcon Esports. Yeah, mas naging balanse nga ang naging sagot ng Falcon Esports, but going back on how Sanford had the Edith for himself, mas naging kampante siya by prioritizing the immortality firsthand dahil nga lahat ng kalabanan nila from a Falcon Esports is mostly pa-invade. So in a way, mas naharangan nila yung mga ganitong klaseng plays. And I just want to commend Benecuti here. This is an insane stat. 1,005 gold per minute at hindi yan magiging posible kung hindi dahil sa chip. This is a very, very rare stat. Dahil usually ang ating mga GPM ay umiikot lamang sa mga 790, 850. Malaki na nga yung 850 but this is 1,000 GPM mula kay Benecuti. Inangatan si Super Marco, men. May 2 consecutive games si Super Marco nagla-line up 9. Ito line up 10. Line up 10 tapos ilang kills sa 11. Tapos 1,000 per minute. I-count mo na lahat yung Holy Crystal, Feather of Heaven, Starlim Scythe. Feeling ko sobrang aga talaga nakuha ang pwede nilang gawin for that kind of team fight. That's just a lot of money for Benecuti at makikita talaga natin kung anumang titulong ibigay sa kanya. Kasama na rin ang paborito ng madla na Kalmot King kahit nakanatan ay panigurado ay magbibigay talaga siya ng napakalakas na buhat factor sa Liquid Echo. By the way, may mga bago tayong events katulad na lamang ng Youth Fair kung saan pwede kayong makakuha ng maraming mga libreng bagay sa loob na ating laro. Katulad na lamang ng skin. Balita ko ay kailangan nyo lang maglaro at kailangan nyo lang gawin yung mga nasa loob ng event, yung mga tasks natin dyan para makuha ang libreng skin na ibibigay sa inyo ng MLBB. Sumali na kayo dito and of course in terms of skins din, meron din tayo Soul Vessels na kay Hanabi at Amon. Available na ito sa store at everyday. Yung pinakaunang draw nyo ay 50% off. Ang ganda nito, yung Soul Vessels na parang nasabi mo na nga, parang nasa level na ng mga JJK collab natin. Gusto ko talaga makuha, kailangan ko lang talaga mag-draw dahil ako ay fan ni Hanabi. So, kailangan lang talaga mamaya kunin yung swerte ko para makuha ko yun, di ba? Actually, hindi ko na kunin yun. Never pa nagamit si Hanabi sa pro scene eh. Baka lumabas. Hindi natin alam, baka biglang may meta na lumabas si Hanabi. Pero sa ngayon, lalabas muna ang lobby dahil pupunta tayo sa short break. Muli ako nga pala si Umi, kasama dito si Ingan at OSX. Magbabalik ang MSC 2024. You are not the first. Those who sought to seal us in this prison found their souls ripped asunder. So eager to share their fate. By oath and blade, your reign ends here. For 6 years, you have been a part of Mobile Legends Bang Bang history. Celebrating their victories and feeling their defeats. Make your voices heard by voting from Mobile Legends Bang Bang at the Esports Awards. As the Esports Game of the Year, Mobile Esports Game of the Year, and Moonton as your Esports Publisher of the Year. Use the link in the description and let the world see your passion. Votes refresh every 24 hours. Celebrating esports together with you.
It's our time to shine, leave doubts far behind. It's our time to show how far we can go. Though they may not see, we show what we can be. It's on you and me, just wait and you'll see. It's our time to show the world who we are. It's our time to shine, we are the rising stars. Our time to shine it. Yeah! You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat. Nandito pa rin tayo sa Amazon Arena kung saan kasama ko dito. Walang iba kundi dalawang super. Patingin nga ng mga damit. Isuot mo naman. You know? Isuot mo naman, boss. Proud Echo. Proud Echo. Proud Liquid Echo. Pakilala naman kayo, of course, ano mga pangalan nyo and sino yung favorite nyong player sa Liquid Echo ngayon? Ako po pala si Randolph Del Oeste. So, I support Liquid Echo and my favorite player is Carl Tizzy, of course. Yan. The GOAT. Okay. Ikaw naman, men. My name is Haser. My favorite player from Team Liquid Echo, Sansan Duo. Sanford and Sanzi. Okay. I like it. Well, tanong ko lang naman sa inyong dalawa. I'm sure nakaka-relate kayo na sa dami ng mga Filipino imports natin na nagpunta sa iba't ibang bansa, nagbibigay ng karangalan para sa Pilipinas. How difficult is it to be an overseas Filipino worker or maging Filipino import sa sarili nyong larangan? Of course po, malayo sa pamilya. So, yun yung pinaka-mahirap na part, magiging malayo sa family. But, in spite of that, sila yung aming inspirasyon sa trabaho. So, yun yung adjustment namin. Sa'yo, ano naman sa'yo? Of course, ganoon din po. Siyempre, yung inspirasyon namin, yung mga pamilya namin. Tapos, yung mga homesick, tinitiis po namin. Parang ganoon din po sa ating mga import dito sa Saudi Arabia.
Men, isipin mo, dahil na-homesick kayo, dinala na namin yung MSC dito. Ito ang first time na nagkaroon tayo ng MSC outside of Southeast Asia. How does it feel to actually be part of? Ikaw naman muna. O, ikaw muna. Yan. Ikaw naman muna. Very happy po, masaya. Proud Filipino. Ikaw? Yes, masaya po. Kasi parang once in a lifetime lang to. So lahat dito, hindi lang ML, sobrang saya. Alright. Now, I just have one more question para sa inyo. Okay? Doon sa kabilang bracket, lalapitan ko na kayo doon sa kabilang bracket, merong Homeboys, Selangor Red Giants, Fire Flux, tsaka NIP Flash. Since supporters kayo ng Liquid Echo, syempre sila ang gusto nyong makatungtong ng finals. Sino doon sa apat yung gusto nyong makalaban nila at bakit? Sure na to, SRG na yan. SRG, kasi alam mo naman, sila yung undeniable na team ngayon. Alright, ikaw sir? Homeboys, kasi yung tipi ni Sorny. Tapos tinatrust talk pa Gaya yung mo RSG. Gaya mo, paano pag nagtitipi si Sorn? Gano'ng kalala? Hindi niya kaya. Pero sige, malalaman natin kung sila nga ba ang makikita ng Liquid Echo heading in forward into their other matches. Kaya casters, balik muna sa inyo. Nagbabalik nga tayo dito sa MSC 2024 Knockout Stage Day 1. Nandito na tayo sa Jamil Motorsport Match of the Day between Flux Esports at pati na rin ang Selangor Red Giants, kung saan magiging mahirap ang laban na to for Flux. Kung titingnan mo din, ilang araw na naging undefeated si Coach Arcade kasama na yung kanyang team. 100 days, man! Tapos yung katapat mo yung Flux Esports. I think in those 100 days, 23 matches, best of 3s ang kanilang napalalunan doon. So clearly, this is a hard team to beat. Titans, kumbaga. And for Selangor Red Giants, tuloy-tuloy lang ang kanilang win streak. Ito ang kanilang binida sa social media kung saan 100 araw na daw silang hindi natalo sa serye. At siguro ngayon kung bibilangin natin, kahapon na post yun. So 100, 101, mala-Dalmatians na sila ngayon. Kung matalo sila ay matatapos ang streak ng 101 kung sakali. Gusto ko sagutin yan dahil tinanong ko mismo si Coach Arcade. Sabi ko, Coach, 100 days feeling mo matatalo kayo dito or magkaka-challenge ba kayo against sa Flux? Sabi niya, yes, magiging hadlang sila or magiging challenge pero mas prepared kami na lumaban like we always do sa mga team na nakakaharap nila dito. Pero alam nila kasi na naging consistent performer ang Flux sa mismong group stage at respeto nila to. Malagojo Satoro pala sagutan sa'yo ni, ni Coach Arcade na I'd win. Yan ang sabi niya. Kumbaga parang nung tinanong mo kung kaya ba nila, kung mahihirapan ba sa Flux, ang sagot na I'd win. Para sa mga nakakaalam, of course, alam nyo na ang mga reference na yan. Papasok na ang ating mga players. Kung akala nyo ay maaraw lang, mainit po yan. Nagpuputian ang mga players ng Turkey. At for some reason, parang walang talab ang init ng Saudi sa kanila. Wala silang pake, locked in sila. And alam naman din natin na mismo mga katawan nila, mga daliri nila mainit kasi makikipagsabayan sila sa SRG for the knockouts. Red Giants talaga ang isa sa mga teams na tinitignan ng buong mundo ngayon. MPL Philippines pa lamang ay tuwing may nai-interview si Mara na player, sino ang gusto nyong makalaban in the international stage, ang sinasagot parate ay Selangor Red Giants. Selangor Red Giants at ayan na nga ang Selangor Red Giants kung saan nandito rin naman ang iba sa mga kababayan natin katulad na lamang ni Innocent at pati na rin ni Cram na dating naglaro sa TNC Pro Team na hindi naging maganda ang resulta ng kanilang season noong nangyari yon. And we see them flourish dito nga sa SRG na talagang pinakita nilang kakayahan ng Pinoy. Kaya tinatawag natin Pinas Pataas dahil sobrang ganda din naging development ng mga teams na to na nagkakaroon ng ganitong klaseng influence na nagkakaroon ng mix between Filipino and also Malaysian. So talagang they're trying to make a statement this time around for MSC. Tsaka minsan talaga, you can explore and grow pag lumilipat ka. Kasi hindi naman necessarily kung saan ka nagsistay yun yung home mo eh. Home is where you want to be, home is where you're free, and home is where you're improving. And clearly, Cram and Innocent, nakahanap sila ng bahay nila mismo sa Malaysia. Dito din yung Homeboys. At nandun din ang Homeboys. And for this, of course, Selangor Red Giants, for Cram and Innocent na hindi naging masyadong maganda ang performance in MPL Philippines, at least in their stay in TNC Pro Team. Ibang storya naman ang nangyari dito sa Selangor Red Giants dahil isa sila sa mga pinaka
pinaka-dominanting team sa buong mundo ng MLBB as of now. Up against Flux Esports, pinag-usapan na rin natin at naging honor tayo na maging guest si Bad Gal Seth at pati na rin, Coach Leon by the way, pati na rin ang kanilang jungler na si TNZ na sabihin na lang natin na interview natin sa loob ng Philippine broadcast. Ang sabi nila ay talagang malas lang sila kapag day 1. Kaso ika nga ni Ingan kaninang umaga, day 1 po ng knockout stage ngayon. Iba talaga yung pressure na nararamdaman nila. Hindi unexplainable. Sabi pa nga ni Bad Galsep, you look at the stats of the M series, it's really always day 1 we always lose. Tingnan natin kung yun nga ba ang mangyayari. Pero ngayon kasi ay pupunta muna tayo sa main stage para makita ang opening. The vibes here have been immaculate at the Amazon Arena as we continue with our second series of the day, and we continue our journey through the knockout stage. It's been nerve-wracking, both for the fans and the teams, as only one will get to move on to the next round. And a lot of people have been commenting online, showing support for their favorite team. That's right, because starting with our second series, the Beast from the East is going to be going up against the best of the West in our second best-of-5 series for this knockout stage, and we are about to continue our journey. Much like the stakes earlier, this battle for legacy is do or die. Win, and you get to continue the journey to see the world. Lose, and watch your key get crushed. And now the question remains, who will take that one step closer to being crowned the champions of MSC 2024 here at the Esports World Cup? Let's find out as we welcome our next two teams. Introducing the Red Hot Giants from Malaysia. Their strength allowed them to go over 100 days without a single match loss. Let's welcome Selangor Red Giants. It's Cram, Sakai, Stormy, Yums, and Innocent. They're looking to continue their undefeated run. Their versatile and systematic ways under the guidance of Coach Arcadia makes them extremely difficult to take down. And their opponents on the opposing side, the bastion of Turkey themselves. Their first step may not have been the best step to take on this stage, but now they are on the road to redeem themselves as their fire only burned brighter at the MSC. Welcome to the stage, Fire Flux Esports! The Bastion of Turkey, starring Alien, Tienzi, Rosa, Apex 47, and Sunshine. Every single one of these people is geared up to establish their legacy against the undefeated Giants. It'll be the battle between the best from the West against the beast from the East. Only one will get to keep their key in the end. And the others will get destroyed. So boys, get yourselves ready. Lock eyes with your opponents because it is time to take your seats and do battle. You may now take your seat. Of course, they're going to be doing their ping test with Asus ROG, powered by Snapdragon 8 Gen 3 mobile platform. That's right, it is the official sponsor, Asus ROG, the official gaming phone of MSC 2024. And Mara, I think it's time for us to get started. This is the second best of 5 series of today. One shot, no second chances. Time to give it your all. And it's also time to go to our panel. Panel, time to shine. Maraming salamat, Mara and Sandstorm. We are back here in another best of 5. Kung 4 games ang ating natunghayan ng pinakaunang serye, dito naman sa ating Jamil Motorsport Match of the Day against Fireflux Esports at Selangor Red Giants. Sa tingin nyo, ilang laro ang ating matutunghayan? If Fireflux Esports still remains consistent kung paano nila tinalo yung mga kalaban nila sa group stage, I believe this could go even for Game 5. Same. Ako feel ko talaga game number 5.
Again, Fireflux found their groove na. Kung mapapansin natin, after suffering a 0-2 sa una nilang araw, they've swept na the remaining games. Nagka 4-0 run sila. Yeah. And up against SRG na medyo mataas din naman yung momentum. Yung last series loss ng SRG, in fact, nung natalo sila sa Onyx, nagkaroon kasi ng substitution. Si Gojo actually naging XP laner nila. So I wouldn't consider that technically as a real loss for SRG. And for SRG, the hype is real dahil nga nakita na rin natin ang kanilang mga performances so far sa group stage. Fireflux Esports medyo nang hina man sa pinakaunang araw, at least hindi yun tuloy-tuloy dahil kung titingnan natin, 'di ba, nung iba ang schedule nung day 1, meron tayong tinatawag na Stream A and Stream B. Tama. Hindi natin tinapos lahat ng laro ng ating mga groups ng day 1. And parang yung may mga day 1 curse, sobrang nagpasalamat sila sa ganong klaseng schedule. Sige, ikaw pa naman, no? Ikaw magkakaroon ng pagkakataon na pwede mong panoorin muna kung sino yung nauna or sino pwedeng makuhaan ng pagkakataon na ano yung magiging performance nila. So kung titignan mo, no, pareha sila merong day 1 blues, if ever. So kailangan nilang agapan yung dito pa lang, knockouts pa naman. Oh, actually kung mapapansin natin yung Fireflux, apart from the day 1 blues nila, ang natatalo lang talaga tuwing nakalink si TNZ. Pero pag nag-utility si TNZ, and also the Rogers ang best niya ginamit, panalo eh, siguradong sigurado eh. And for TNZ, no, naalala natin siya during the M5 World Stage bilang isang Leomord specialist. Ang bukod tanging naglaro ng Leomord ng entire M series during that tournament. Kaya naman excited ako makita kung maibabalik ba nila dahil in this meta ay panigurado may mga nababanan nga ng Leomord eh. Oo, ano. So, in a way, kung sino mapunta sa first pick, pwedeng i-prioritize or even pwede mabagin sa last pick. Kasi nga, as you said, pwede maging utility, pwede maging assassin, pwede maging marksman rather. Kasi nga ito natanong ko nga sila ulit. Meron ba kayong specific na player na binabantayan dito sa Fireflux? Sabi ni Coach Arcade, actually, wala. Ang gusto nila tingnan dito, yung mismong team fighting capability dahil dun nga naging consistent ang Fireflux. Sa bagay, Turkish Delight sila eh. Parang may sarili silang iteration of Ube na known yung Blacklist International. So gets ko yung sinasabi na tinitignan nila yung team ng Fireflux as a whole. As a whole, yeah. And for Rosa, the Thorn Queen in the mid lane, siya ang gusto kong tignan natin para sa Fireflux Esports. One of the best battle mages na tinatawag ko, yung kayang humarap sa madami habang nabubuhay at nagdi-deal ng damage. Ang tumatak sa aking performance niya during her past world stage performances would be the Lilia na talaga namang napabida niya, but this time around hindi na kasi masyadong nilalabas ang Lilia. And ano na ba ang mga latest na pinakita sa atin ni magmamamsyo sana ni Rosa. Apart from the Lilia, hindi pa natin nakikita yung Lilia, pero more of leaning towards the Valentinas, the Faramis. May occasional savior. Actually, itong dalawang mid laners na to, naglabas na ng savior. So it's really gonna be interesting kung paano yung magiging lalabanan. Mamaya, puro Valentina-Faramis matchup yung makita natin throughout. Ay, ang haba ng ating mga magiging team fights kung sakaling lalabas ang Valentina-Faramis. Pero wag naman sana. Pero syempre, dahil nga stats don't lie, may malaking chance nga na makita natin ang Valentina and Faramis. In terms of the Valentina, of course, may bago siyang skin na makukuha nyo. MSC pass available yan just for 700 plus diamonds. Promise, sobrang sulit niyan dahil makukuha nyo na rin yung mga ibang skins katulad na lamang nila Farsa, Cyclops, Johed at iba pa. Basta magawa nyo ng tama yung mga quests na meron tayo. But other than that, of course, the Faramis is something that we haven't seen so far in the knockout stage. Parang hindi masyado siya nabibigyan ng pansin. Yeah, and kung titingnan mo din naman, kahit sa unang series natin, lagi nababandon si Faramis dahil nga mostly since nga merong assassin picks, mas napipilian nilang mawala na lang yun or mismo yung Angela para mas maging patay mismo kung paano nila gagawin yung snowball nila early game. Tsaka napapansin kasi natin, hindi na nga masyado na uso yung mga Lord Dances. It's really fast. So yung epekto ng Faramis medyo hindi na ganun ka-crucial compared to the previous meta na sobrang crucial talaga yung presence ng isang Netherrealm. And right now, nabanggit mo na nga ang salitang Lord Dance at hindi na natin ito masyadong nakikita. Ang ibig sabihin nito ay kung magkaroon man ng Lord Dance ay hindi na tumatagal ng katulad dati na 5 minuto, 6 na minuto. This time around, wala pang 2. At kadalasan nga lang ay 1 minuto lang ang Lord Dance dahil napakahapdi na po na nakatayo ka lamang sa harapan ng Lord. Kada sampal sa iyo ay pasakit lang ng pasakit.
kung titingnan mo, no, kailangan mo isipin yung pwedeng peel ang kailangan mong tangkihin kung gusto mo talaga tumagal. Kaya kung titingnan din natin, you've mentioned about possible versatility picks, you're looking at the possible Fredrin pick kung bumalik man siya kasi we rarely see him these days. So doon pa lang kailangan mas maging secure o mas kailangan nila magpaunahan kung ano nga ba yung priority dito. Will it be Faris, Valentina, or even mismo the Lilian, as you've mentioned, na pwede lumabas dito sa mismong laban na to. Tsaka dumadating na din tayo sa point na yung mga first two lords, except for the 18-minute lord, mas importante yung kills. Kumbaga, kung kahit nakuha ng lord kahit makuha ng kalaban mo yung lord, kung kills naman yung nakuha mo, hindi rin nila mai-utilize yun. And in fact, kayo pa nga yung makakapush. Yeah. And grabe na talaga yung shift ng meta natin dito. Makikita natin na habang tumatagal sa MSC ay nagbabago ang priorities ng ating mga players, nagbabago ang mga picks, at minsan may mga luma na bagong na lumalabas bilang mga bagong pick as well. Balikan natin yung Zas pick kanina. Ika nga ni Coach Tiktak ay na-rattle daw sila doon sa Zas pick na yon, at sa lahat ng mga nagsasabi na magme-meta si Zas, ito na ata ang una niyang pakitang gilas sa world stage. Pwede mangyari yun kasi dumating talaga yung point na naniwala ako na ginamit ko siya as a jungler, si Zask. So in a way, mas effective pa rin siya as a mid laner dahil kung yung mismong pag-shine ni Zask dito, kung paano nga naggulat ang Liquid Echo, doon pa lang may kita mo na there was a shift as long as matanggal si Edith sa mismong draft. Tsaka isa sa mga crucial things na kinakailangan talaga ng mga mid laners yung positioning. With the recent adjustment ng Zas na ikaw na mismo pwede mong iusog yung, ang tawag nila doon yung cocoon, tawag ni Manjin. Yun, pwedeng madali na talaga maging effective yung Zas, especially sa mga clashes na nakita natin ginamit kanina. Tapos yung pinaka-problema pa, kung mismo tumagal siya sa cocoon niya habang nag-ultimate, pwede ka bang hindi mamatay? So parang hindi naman daya no? And I think that's also a means na iwasan ng mga ultimate katulad na lamang ng crossbow of Tang ni 1-1 at pati na rin yung shadow kill ni Hayabusa. Ang daming pwedeng iwasan gamit ang ultimate ng isang Zask. But of course, isang beses pa lamang po natin nakikita si Zask, and by the way, dahil nga isang beses pa lang at panalo naman 100% ang win rate ni Zask so far sa MSC 2024. Ang tanong na lang ay kung lalabas ba ulit si Zask as another pick elsewhere. Dahil magsisimula na nga ata ang draft maya-maya lamang, nakikita natin si Coach Arcadia na kung nanonood kayo ng MPL Philippines for the longest time ay naabutan nyo pa siya bilang coach ng marami ng teams katulad na lamang ng Aura, ng Echo at iba pa. This time around, of course, Selangor Red Giants, siya ang magiging coach nila. Naging consistent din sila on how to create the possible snowball ng kanilang standings from their own region, at so far they try to maintain consistency dahil nga ang lahat ng teams na pumasok dito at naiwan for the knockouts ay hindi naging biro for some. Even the strongest coming from the group stages even had the chance na makuha ng points, specifically Liquid Echo. So dito pa lang kailangan din na rumispeto in a way. And finally, nandito na nga tayo sa Game 1 draft. Blue side ang Selangor Red Giants at red side naman ang Flux Esports. Looking at the bans, wala pa namang nalalapag, but we are expecting a Louis ban or even a chip ban so far in the first banning phase. Kailangan talaga tanggalin. Nakita natin yung epekto ng dalawang heroes na yon. Pero for the side of Flux, since red side din sila, isa sa mga kailangan din nila i-ban out talaga yung Nolan ni Sekis. Iba talaga pag nakatakas yun. Again, it amplifies yung early game ng SRG, which they are really known for. So marami din talagang kailangan bantayan yung Flux ng mga picks na pwedeng lumabas sa first picks ng SRG. And that is true. Buti nga nabanggit mo yung mga pick na yon, dahil when we look at Sekis, no, as a jungler, yung assassins talaga ang tumatatak sa kanya. Yes, marunong siya mag-tank jungle, pero isa siya pag sinabi mo yung pangalan, imposibleng hindi nakakabit yung salitang assassin sa kanya. At nabanggit na nga rin natin ng Chip kanina, mukhang ito ang tatanggalin, kasabayan na rin ng Angela on the side of Selangor Red Giants. So wala mo nang babad na pwede nating makita or mangyari in terms of the objective taking dahil nga may Angela na tinanggal na rin. So in a way, yung mismong jungler pick na pwedeng gamitin dito ni Sekis ay pwede pa ring mangyari. So ang tanong lang dito, will they go for the comfort? Will they go for the possible way na masya-shutdown nila early on sa first pick against Flux? Louis is still open for Flux, for the ban, and both teams are known for using this. If ever maban out man yun, sigurado akong unang pag-aagawa ng dalawang teams ito in terms of the mid lane, binana yung Louis, is yung Valentina. Kasi si Rosa, pati na rin yung mga katapat niya sa side ng SRG na si Stormy, known Valentina users.
So yung kanina na-mention nga even ni Umi na magkakaroon tayo ng clash dito in terms of the mid lane matchup dahil nga there's so much at stake na pwede itong makuha. Good thing na binan-out na rin dito ng Fire Flux yung Luo Yi. So ano ba pwede maging open? So Valentina could still be the possibility. Vexana, Farsa even. Kung AOE ang pag-uusapan kung TV. But dahil dito mas umiikot ang capability or yung playstyle ng Fire Flux Esports. Madami pa namang pagpipilian in terms of the mid lane. Tandaan din natin na with the changes applied into Eve ay may chance na ding lumabas ang Eve kung sakaling gusto nila ng bago. But overall, tatanggalin muna nila ang Harith. Gold lane na ngayon ang iniipit. Might as well siguro tanggalin na rin ang mga Lunox kung gusto mong mag-magic bands. Hindi ako sure na. Ano ba pwede tanggalin dito, Ingan? Ang iniisip ko ngayon, Ling, for either of the two teams kasi for Fire Flux, TNZ has been known to use the Ling pag gusto niya talaga mag-assassin. Pag hindi naman utility, mag-back siya talaga siya. And for SRG Sekis nga, nasabi na nga natin, either the Nolan, Ling, or Fanny, yun yung mga signature assassin picks na pwede nila kunin. And with the recent trend sa Ling na talagang viable siya as a first option, I can see either Fire Flux banning the Ling out or SRG getting the Ling for themselves. Hindi na malayong makita natin si Ling ng maaga dito. As you said, si Sekis, napakalakas na assassin user nito. Kaya naman ito na, lalabas na si Idol 3D na picking, no? Ano kaya ang ating makikita na first pick dito is will it be the Ling or may makikita ba tayong biglang priority sa Valentina considering na sobrang importante nito for both mid laners? Yun yung pinaka-question eh, no? Ano yung willing i-trade ng SRG now? Or kung willing talaga silang ibigay dahil they are more prepared to answer this. Ito, another game fact, ha? SRG has been undefeated in all tournaments for 103, hindi na 101. 103 na pala. Ingan, gusto ko malaman, no, ano bang mga options natin for first pick? Pwede mag-Roger, either of the two teams. Kasi kung hindi, pwede yung Fireflux sumagot ng Ling and Valentina. Pero ayan na nga yung Roger coming in from SRG. Wow. I'm sure Fireflux, Ling, or Valentina, or Baksha Valentina. And let's see if it's going to be the Baksha Valentina. And I guess, no, parang kung ano man kinain ni Wolf, nakain mo din kanina, Ingan. Oo. Kanina ka pa nakakahula, nakaka-iasi ka na. Granada kasi kami kaming dalawa eh. Ano nangyari sa Granada? Nakwento niya sa akin yung mga secret technique niya. Mga secret technique. Pero mukhang dahil napamanahan ka na ng secret technique, Baksha Valentina ang ating inaabangan dito. Ikaw, OSX, magbabato ka ba ng iyong hula? Pwede mag-assassin, kaso hindi. Ayan. About it. Valentina ang tama. Sabi nga ni Momos, forget about it. Ayan, Edith, na-lock in na. Kasabayan na rin ng Valentina. Pinag-usapan natin kung gaano nga ba ka-importante ang Valentina pick na to for both matchups ng mid lane natin. Ano kaya ang itatapat ng SRG? The Farsa is available to take pero that would mean na bibigyan mo ng feathered airstrike ang isang Valentina. Ayun na yung Ling ni Sekis. Naging safe, so na-reveal na rin kaagad kung saan napupunta yung Roger na to. So in a way, mas nakuha nga din ng comfort ni Sekis yung assassin, yung Ling. And you've mentioned about the available mid laners for SRG pero instead XP lane na naging priority nila dito pero so far mukhang magiging masayang Valentina na to in terms of getting the ultimates out against SRG. At ito na nga yung binabanggit mong Baksha, no? Lumabas na ang Baksha, Edith at pati na rin ang Valentina. Hindi na tayo magkukunwari pa, tournament naman na jungle itong Baksha at mid lane itong Valentina. Iisipin na lang natin kung XP lane ba or roam ang Edith na to. So you can actually ban out either the Terizla or Yuzhong if ever assume mo yung Ruby na ito ay magiging roamer. Pero kung tinitingnan mo ng XP, pwede ka din magtanggal ng Arlot kasi SRG known din for using Arlot at the roam eh. Especially kay Yums. Wow. Iniipit na nila ang mid lane hero pool dito for SRG. Dahil nga nakuha na nila ang Valentina at hindi kumuha ng mage ang SRG, pwede pa nilang bawasan ng isa pang mage gamit ang kanilang huling ban. There's being wary of the possible mid lane choices dahil nga delikado nga naman kung lumabas yung Vexana. So dito pa lang they would really want to trim down the choices kung anong pwede makuha na mid laner nila. And for this, dahil nga sabi mo Ingan, either I would rather go for the same choice. Sabi mo nga may Ruby. Ano pa bang isa? Ano, sa XP? XP. Touch ako SRG, magbaban muna ng gold yan eh. Kaya, ay hindi, Florin muna. Mas pinupush. Either pinupush nila yung Edith na either maging roam na lang.
Pero they're pushing na Edith na lang at talaga maging roam dahil nga tinatanggalan na rin ng Florin. But this is a very particular ban coming in from Fireflux Esports, taking away the Cho. Parang sinisiguro nila na walang magkakaroon ng pick-off hero considering na yung displacement na binabato ng Cho, mas lalo kung magaling yung Cho player, ay talagang kayang sirain kung ano man yung gustong gawin ng Fireflux. Last ban on the side of SRG, pwede pa sila magtanggal ng utility dito para hindi maging literal, hindi maging sobrang lakas itong backsha na to. Oh, there's a Minotaur or Tigreal na pwede lang tanggalin if ever they do expect na kay Alien mapupunta ang isang Edith. Pero Grak nga pala ni Apex, men. Oo nga pala, no? Kita natin yan ng group stages. Delikado din kasi, and naging laban nga ng Fireflux Esports doon. They have a great way in countering out team fight, especially reaching the backline. Dahil nga merong Roger, merong Ruby. In a way, naging daan nila doon is mostly the explosive part that they can get an advantage in terms of diversion against their opposing team. For Flux na mas pinapush na lang yung Edith na doon na lang mapunta. Pero options, dito pa lang for the marksman na bang available for Fireflux ngayon dahil they're up against possible na Roger. So hindi muna. So dahil nga merong Ling, open din naman yung Kaja. Uy, that's nice. The Kaja pick locked in for Fireflux Esports. Ngayon magdadalawang isip na ang Roger pati na rin ang Ling kung papasok na ba sila. And up until that divine retribution is divine judgment rather is still available, kailangan isiping mabuti ang pagpasok ng dalawang assassin ito. In fact, hindi lang ang pagpasok kundi yung flicker timer na rin dito ng roamer ng Fireflux sa Apex 47. This also secures na ang XP lane matchup for Fireflux would be the Edith. Daming crowd control din ng Fireflux. The presence of the Edith, the Valentina alone na pwede din kunin yung I'm offended. So tama ka nga na parang medyo mahihirapan yung buhay dito ni Innocent tsaka ni Sekis. Ito yung tipo na pagkalapag mo pa lang ay nandiyan ka na. We talked about it earlier. The Eve could be an option. And here comes the lock-in. The Eve for SRG and yung Tirizla na for some reason ngayon lang napansin. Back to classics tayo. Eve Ruby is back online. Sobrang kunat din. Nakari nga ang naging sagot ng Fireflux Esports through damage hanggang sa tankers ng SRG. At ngayon na nga magsisimula na ang ating ALJ Match of the Day. Sino kaya ang unang makakakuha ng unang panalo sa seryeng ito? Sweep ba ang ating matutunghayan o tuloy-tuloy ang laban na to? Punta na tayo sa ating casters. Casters, kayo na to. Isa sa mga kaabang-abang na matchup ngayong MSC 2024. Ako po si Manjin Valdas, kasama si Renmar Santa Cruz. Fireflux, isa sa mga bida na matagal na nating nasubaybayan ng kwento pero merong bagong bumubida sa mundo ng MLBB Esports. At ito ay walang iba, Renmar, kilala mo na, SRG from Malaysia. Yung spotlight ng mundo ay nasa team na ito. The Giants. 100 days and counting. Yes, sir. Undefeated in series. Itutuloy ba nila yan? 100 days. 3 months. Oo. Diba? Konti na lang, bibigyan ko sila ng Paul Heyman intro eh. Sayang, no? Sayang. At yun na nga, I definitely agree. For the past quarter ng taon na to, Redpar, the story of everyone, especially locally in the Philippines, kapag tinanong mo, sinong malakas? Sinong malakas? SRG. And alam naman natin yung mga kaganapan, yung about sa mga scrim results na yan. Let's be real. Real talkan tayo dito. Marami silang mga tinatalo sa Pilipinas. Which is true talaga. Open secret yan eh. Open secret. Sikreto na sinasabi na ng lahat. So hindi mo na pwede takasan yung deny na yan. Yes, sir. SRG is a strong team. At sila din ang naggumawa ng huling tuldok sa buhay ng Onyx ID na inexpect ng lahat na kukuha ng panalo na to. This time, pinili nila Renmar ang Eve. Ito yung pinag-uusapan ng mga casters kanina at sakto, pinag-uusapan din natin yung player na to, si Stormy. One of the best mages, I should say right now. Doon nga ako nagulat eh. Minamat ako si Sans dito pagpasok ng MSC 2024. Pero si Stormy yung parang bagong gila. Gila niya, he's crazy, bro. Gila Stormy. Gila Stormy. Same lang din ba yung gila doon? Kasi di ba baha sa Malaysia, baha sa Indonesia, same lang din ba? Hindi? Sabihin na lang natin, oo. Sige na nga. Pag mali po, pakisabi na lang. Pasensya na lang po. Pasensya na lang. And ang tagal natin hindi nakita itong Eve pick na ito. Effective pa rin ba to for you, parang Rep?
Para sa akin sa SRG, yung gusto nila kasi i-test yung team fighting prowess ng Fireflux Esports eh. Kung gusto mo i-test kung gaano kagaling mag-team fight yung kalaban mo, mag-give ka na lang. Oo, kasi kumbaga lalaban ka dun sa loob nung swimming pool, yung real world manipulation. Last season ay tama ba? Last season or last year. A few seasons ago ay usong-uso itong Eve na to, maging si Rosa ginagamit yan. Kaya maganda yung maganda yung matchup. Kasi Rosa versus Stormy, kung iisipin mo. And si Rosa, isa sa mga bida dito sa Fireflux na masasabi ko napakatapang din na mage user in MLBB Esports. Level 3 pa lang si Apex 47. Apex, kalahati ang buhay, tinutusok ni Zeikis. Zeikis, mag-out na muna, sumubok lang mag-counter jungle! There is the ult! Habang si TNZ ang makakuha dito ng turtle, pero si Stormy kumukumpas, Renmar! 1-for-1, Yums and TNZ down! Dito si TNZ nakapagkuha ng turtle doon. Ay, pero si Alien! Delikado dito na Pulado. Mahuli siya ni Cram! Okay, Cram time. Uma-out, Cram. Pulado, onting passive. At one hit na lang. Pero Zeikis ay nandito. This time, Apex 47. Medyo makuna talaga. Stormy pops the void. Rosa is here. Shadow striking. Dash. Pero buhay pa rin si Stormy. TNZ kakabuhay lang. Roll out. At mahuli pa si Stormy dito. Batuin mo ng Blanggana. Hindi binato ng Blanggana. Fireflux Esports, pinapakita nila sa Selangor Red Giants na hindi sila takot lumaban. Kung lalaban pa yung Selangor dito, sabi ng Fireflux Esports, sige, sasabayin namin kayo. Grabe, akala ko si TNT magro-rotate na lang, mag-clear na lang siya ng jungle. Hindi, hinanap pa niya yung kill eh. Sabi niya, my objective isn't the buff, my objective is the kill, bro. My objective is aurahan kayo. Oo, aurahan. Diba? Kala nyo, buff lang, pati aura. Gusto ko, alam mo naman, napakalupit umaura niya ni Rosa. Tama. Kung aura ng usapan. And tama sasabi ko, pinaghandaan talaga ng Fireflux to. One of the teams, actually, Renmar, hindi lang din sila nung M-Series nagpakitang gilas. Maging nung MSC last year ay mataas din ang expectation sa teams na to. At maging nung M4, doon talaga sila nakilala. So nasunod-sunod na sila. Ito yung bida mismo sa kanilang region. And they're proving a point right now sa laban na to against the Red Giants. Nakakuha ng championship sa isang major tournament yung Fireflux Esports bago mag-umpisa yung MSC. Just 2-3 weeks bago mag-umpisa. At nag-umpisa yung taon na to after a major tournament in another part of the world. Nagtapos sila doon sa torneo na yun, top 3. Behind Fnatic, Onyx, doon Onyx pa, at saka AP Bren. Now Falcons AP Bren. May hulog talaga. Okay, dash in this time para kay Rosa. Ultimate coming in! Si Rosa pa! Yung gumamit ng ulti ng Ling para makakuha ng kill! Alam nyo, tawag kay Rosa, the Thorn Queen. The Thorn Queen. I-translate nyo na lang sa Tagalog. Yan yung Reyna na may kagat. Divine Judgment, Diego Kaboy! Si Rosa ngayon, normal lang. Sunshine kumakuha ng last hit with the true damage. Ito na naman ang conceal. Knockback is real. Double kill. Sunshine gets the kill. At ito na yung sinasabi natin, Renmar. Yung pitik ng Fireflux Esports. Sabi tong Fireflux, pinapakita nila sa buong mundo. Okay, sige, yung bida nyo, Selangor Red Giants, ipapakita namin kung bakit ang tagal na namin nandito sa international scene. Tignan nyo kami ang bagong bida. Pumor blade si Rosa. Kanina, di lang nakita sa replay. Then again, the true damage, you need to respect the carry right now. He has the corrosion side, Renmar. Yes. So if you're the Terizla, kahit humarap ka dyan, kahit si Cram, minsan magpapaisip ka kung uultihan mo ba yung carry. He has the Purify as well. So maagang na online si Sunshine. Tsaka yung gusto ko sa playstyle ngayon ni Sunshine, kahit na alam niya meron siyang Purify, na safe pa rin siya maglaro eh. Minamaximize niya talaga yung isang dash na meron siya bilang isang carry. So yung repositioning na gano'n, sobrang taas ng halagaan nun para sa Fireflux. 6-2. And Sunshine still farming. Di pa natin nakikita kung ano man ang item ni Innocent. Grabe. Pero ayun na naman, another Divine Judgment. Sabay, nakaw na penalty zone onto si Rosa ang magnanakaw noon. Ito na Tempest of Blades. Nilabasan ni Zeikis for more blades. Actually, 2 blades pala nakuha niya. 3 blades, 4 blades. Tusok! At doon mo makikita yung chemistry na meron na Selangor Giants. 2 heroes down. Doon sila lumamang. Pupush na lang si Sunshine. Pero makapag-depensa sa Zeikis. Grenade yun ng Selangor Red Giants. Sinabi nila, okay, hindi naman mababasag ata ni Sunshine yung torre doon sa taas. Sige, mag 4-man, 5-man na lang tayo dito sa gitna para makabawi tayo. Good call yun para sa Selangor Red Giants. At ngayon, Fireflux Esports, hindi na ganun ka-komportable yung pwesto nila sa mapa. We got this.
We got this talaga. Ganoon ka komportable ang Selangor Giants sa isa't isa doon sa even trade na yun. Flicker out para kay Stormy. Hinabol siya ngayon ni TNZ. Pops the ultimate na meron siya with the poison technique. But then again, nothing's gonna happen. Shatter in para kay Alien. Wala siyang tatamaan. Ako, Alien out of this world. First kill para kay Innocent in the net. Primal Rat out. Turnaround yun. Malaking bagay yun para sa Selangor Giants na ngayon, for the next 40 seconds, wala kang ultimate yung Edith. So pwede sila mag-commit ng play, pwede sila mag-invade kasi malapit na mag-spawn. Yung purple buff dito ng Fireflux Esports, kung hindi doon, mag-commit na lang sila doon sa turtle. Nawala bigla yung momentum ng Fireflux. Flicker and Divine Judgment, pero naka-immortality yan, kaya laban na lang daw. Penalty zone counter, go! Pero yun yung real world manipulation ni Stormy. Habang hinila na ngayon si Rosa, I'm offended. Rosa umarap, dalawa mulado, Shadow Strike ka! Pero pinagkakalmot-kalmot siya ni Innocent! Full bounce is real kay Sunshine, normal, at isang hit ka na lang! Triple kill para kay Vincent as Innocent will transition into the top lane. Farm lang muna, wala ng turtle, nakabawi pa! Guilty on 3 counts itong si Innocent. Grabe, MPL Malaysia pa lang, ibang klase na yung confidence pinapakita ng dating gold laner ng TNC Pro Team dito sa Pinas. Ngayon naging kampiyon ng Malaysia at ngayon nakapag-triple kill sa sobrang taas na importante na skirmish. Dahil kung nanalo doon ang Fireflux Esports, pwede mo na sabihin sa kanila na yung momentum. Oo, nasayang yung momentum nila, biglang nag-turn around. Oo. Yun. Tama naman, turn around naman talaga. Akala ko kakanta ka eh. Pero nag-turn around kasi nga 700 na ang kalamangan. Real world manipulation na naman. Super slow. Pero nagkaanakawan. Okay, Rosa nasa bandang likod. Pero true damage, winning light will para kay Sunshine. 10 minutes of blades out. Crusade Keys, Primal Rat. Lord na lang ang target ng Fireflux. I-counter go pa ni Yams. Yams. Go pa dito ang side ng Selangor. Hindi na TNC last hit. Okay, nagkailaan na ngayon. Alien with a kill. Rosa, nandito din. Nothing's gonna happen. Pero dalawa mawawala dito sa sa SRG. Okay na, malapit na eh. Malapit na mag-RSG. Isa palitan mo lang yung pwesto ng letra kasi. Malapit kayo malilito guys. Pero alam mo, ganun kasi maglaro din yung SRG. Yung playstyle ng RSG natin. Ganun sila yung death ball. Medyo awake. Oo. Yung Fireflux Esports, kaya sobrang lupit nga yung ginagawa nila, sinasabay nila, tas ginagalingan pa nila. Hindi ko in-expect na magkukomit sila ng laban para makukuha sila ng Lord at hindi ata rin na-expect ng SRG. Saktong-sakto na sinabi mo yan kasi nung nakausap ko si Michael Angelo, aka Arcadia, si Coach Arcadia, ang sinabi niya, alam mo, talagang matapang lang talaga yung mga players ko. Coach? Oo, ganun yung pagsabi niya. Kaya tapangan talaga ang laban dito. Sabi dito ng Fireflux, laban na to. Pero ang ganda ng real world manipulation ni Stormy. Medyo malagkit yung matandoob. Pero mas masakit at maapte yung mga true damage Sunshine. Yun naman si Crown na umaharap lang. Makakill dito ng isa si Innocent. Dalawa actually mawawala sa side ng Fireflux. As a team, SRG will manage to defend this. Pero magpupush na ng Sunshine. Saka ma-invader naman dito ng purple buff yung SRG Fireflux Esports. Nakita nyo sa intro video nila nung pagpasok nila dito sa venue, walang effect sa kanila yung silaw ng araw eh kasi meron na silang sariling sunshine. SRG naman ay initan sa sunshine ni Sunshine. It's a lovely day. Just got paid, sabi ni Sunshine. You're my sunshine. Pero then again, yung chemistry ng SRG di matatawaran, Rappy. Conceal, Apex 47, trying to find the divine judgment. Si Yams ang nuhulihin. Huli ka, Betchin. Yams. Gutom ka muna, sabi dito ni Apex 47. Fireflux Esports, ito yung ginagawa nilang strategy. Pag nakita nila dito si Yams on that Ruby, sabi dito ni Apex 47, go lang kagad. Kaya napaforce nga dito si Yams na iba ng item build. Inuna niya yung immortality. Para kahit pa paano. Oh, sakit. Guys, oh my mag-ingat ka na, bossing ha. Isang proc yun ha, Renmar. Oo. So 2 procs lang. Si Seikis dito ng passive. Sunshine. So that was 1 proc of the true damage. Yes. Na meron yung carry. And with that, alam niya na kaya niyang tapatan itong Link. Kung ako kasi yung carry dyan, tatapatan ko yan kapag may purify ako. Sige, bayaan mong pumasok sa akin to. Kulang. Oo. Kasi pag hindi ka nanakap ng isang Link, kayang-kaya mo bilang isang marksman eh. Dahil dyan, lumamang ang Fireflux Renmar. Saan ka makakita ng ganito? Malamang, Repi, 70% of the audience, or I should say maybe 80% of the audience, iniisip na this will be a stomp. Pero hindi. Ang taas ng kalamangan ng Fireflux ngayon. Tawag dito, heat check eh. Heat check! Isipin mo na si Stephen Curry na mga 10 games na naka 30 points.
Pero ngayon, pumasok itong Fireflux, sabi, no, i-check muna. Kaya rin namin mag-tres. Malakas din kami mag-tres. Kala nyo kayo lang ang 3-pointers? Di yan. Kala nyo kayo lang ang Splash Brothers? Malakas din sila. May hulog din sila. But naka-Stormy, isipin mo ha, naka-Stormy pa yung pinakamataas na damage dealt sa larong to. Oo. Kahit na may 2 deaths siya. If talaga eh. Pero masasabi ko, it's all about the carry. Delikado. Okay, Divine Judge. Okay, Apex, Divine. Apex. Divine. Oh, hindi pa nakapag-Divine. Nag-concede lang pala. Magpa-purple lang muna. Naku, ibibigay nila yung purple. Oo, bibigay. Hindi nila i-contest, Penmar. O contest na, sabi nila lang dito na Fireflux Esports, delikado. Grabe yung trigger, yung discipline dito ni Apex 47, hindi niya kagad ginamit yung Divine Judgment. Akala ko, go na kagad eh. Akala ko rin game na yun, inunahan ko pa nga siya eh. Feeling ko nang nakita niya yung yung indicator ng immortality. Wag na. Kay Yum, sabi, wag na lang. Save na lang natin to para sa Lord Fight mamaya. Napabalik-balik na. Balik-balik. Yun ang sinabi. Iminin nun back. Sa atin, back din talaga yun eh. O, tama. Balik. Pero sa bahasa Indo yun. Di ko lang alam sa bahasa Indo. Ay, sa bahasa Mali. Eto na. Stormy yung tinatarget. Flicker out. Stormy. Ooh, force out kagad. No flicker. Magandang info to para sa Fireflux Esports kasi alam na nila hindi makakapag-reposition dito si Stormy. Pag naiwan siya, delikado talaga yung Eve. So Fireflux Esports, dapat yung next team fight nila, dapat agresibo sila. Push forward lang para maiwan si Stormy. Alam nilang walang flicker. Maghihintay pa sila ng 120 seconds. 2 minutes for that flicker. I-re-raise ba to ng Fireflux? Humaharap sila dito, Repi. Na kay Rosa, may hila si Rosa ha. Oo. Okay. Okay, dako si Apex Manginila. Nagkaunahan sa ila dito. Real world manipulation. Ang ganda na pwestuhan. Pero nakalayo agad. Sikis makakuha ng kill si Cram Nemowana. Na ngayon may iwan pa si Yams. Apat dito ang buhay sa side ng Fireflux. Apat din sa side ng SRG. Pero malaban lang si Innocent with the wall pound. Pulado si Sikis. Pero buhay pa rin siya. Innocent kumakalmot. Siya din. Marunong din ako malmot. 2 for 2. Alien may iwan. Okay. Innocent. Tumama ang first kill. Laban na lang daw. Onward. Shatter. Pasok si Rosa. Innocent. Yari ka, boy! Rosa, kumakalmot! Kalmutin mo! Ay, nako! Pero may nagtutusok-tusok ni Sikis. Napalalim ng Fireflux! Double kill for the Ling! 14-17! Lamang ang SRG! Wiped out ang Fireflux Esports. Masyado nag-overcommit. Apex 47, hindi niya to maaagaw. Milagro kung maagaw pa niya. At ang unang lord ng laban ay mapupunta, ang pangalawang lord ng laban ay mapupunta sa SRG. Ang daming nangyari doon, Repi. Nalito-lito na ako. Palang in-out. Yun pala, buhay pa si Sikis. Akala ko deads na eh. Nakatakas pa siya. Ang ganda ng initiation, yung initial initiation na ginawa dito ng SRG, pero hindi mo matatanggal na ang ganda talaga ng counter go ng Fireflux. Yung problema lang, grabe yung timing ni Innocent. Hinintay niya talaga. Ito yung trabaho ng isang Roger eh. Kahit sobrang ganda na ikaw mag-umpisa ng damage, hindi. Hintayin mo lang na pulado yung kalaban mo, tas lumaban ka. Ginawa lang ni Innocent yung trabaho niya. Patience from Vincent. Innocent. And with that, nakakuha siya ng magandang damage. Kahit papano, still respecting the damage output ng Fireflux. Pero unfortunately, tumama rin kasi yung Earth Shatter eh. Sinubukan niyang i-dodge though. Yung Earth Shatter, after tumama yung dalawang net, sinubukan niyang i-outplay. Yes. Then again, sakto sa pixel na tinamaan siya nung knock-up. Kaya nabaliktad din. Nonetheless, lumamang pa rin sila kasi nga buhay pa si Sikis at pinaglalasit-lasit niya na lang. Nagamit ba yung Lord? Di ko nakita. Nagamit ba? Oh, na-push out. Na-push out na nila. So nakakuha sila ng Torre pero maganda pa rin yung sakop ng Fireflux Esports dito sa mapa. In terms of the items, naka-Winter Crown na dito yung Eve. So alam din na ni Stormy na delikado yung pwesto niya bilang isang Eve at gaano ka halaga yung presensya niya sa isang team fight. Kasi sa mga composition na ganito, ikaw talaga yung isa sa mga main condition eh. Pero yun nga lang, isa sa mga main condition. Yes, sir. May dalawa pang condition dyan eh. Si Innocent at saka si Kais. Maganda rin yung record ni Innocent ha. 1 death lang siya. Oo. So better, I mean, ang kanyang position dito. Probably up against Sunshine. Napaaga din yung Wind of Nature ni Sunshine dito for me. Kasi nire-respeto niya rin yung Ling and then the Roger. Yes. Then again, tatabla ang laban, Renmar. Pinagpapawisan na ako sa laban na to. Repi. Ren. It's an even ballgame. Yes, sir. Kahit si Innocent, nag-tough boost nga siya eh. Napapawisan na rin siya kasi parang naramdaman niya. Sandali lang guys, parang dami nilang crowd control. Unting iwas, unting iwas. Unting iwas. Yung
mataas din yung halaga ng 30% na mababawasan yung oras na ma-crowd control ka bilang isang Roger. So good call din yun. Good item build para kay Innocent. Nagpalit siya ng boots eh. Kailangan ata kung ikaw, si Rosa, si ano dito, si Apex 47, ang hihilain mo yung Roger. Ako, Roger main hila ako dito kasi kaya naman siya i-burst eh. Oo. Tignan natin kung makakuha nga nila yung pagpasok ni Innocent. Parang mag-iiba na yung approach ni Apex kasi di ba sinasabi natin, pag may nakita si Apex, hatak agad. Gera. Parang ngayon defensive hatak na yung gagawin niya. Oo, counter hatak. Oo, counter hatak na to. Parang medyo mahirap yung Kuya Repi ah. Oo, kasi pag hatak niyon, almost sure na -1 kill niyon eh. O minus isang immortality. Oo. Pero sa sobrang taas na ng damage ni Innocent, tignan mo yung build niya eh. Naka-full build na siya, tapos nag-Thunderbelt pa siya. So may konting kuna tong Roger to. Kaya nakakapag-survive siya na matagal sa teamfight. I definitely agree. At pwede pa niyang palitan yung boots niya mamaya, di ba? Parang pwede nga siya mag-immortality pa. Oo. Kasi syempre, sa second skill ka lang dyan, goods ka na eh. Oo. Makapag ano ka lang, makapag-lycan pounds Makaamoy ka lang, oo. Tsaka yung amoy. Maamoy mo lang, tapos ma-lycan pounds. 47, 41, 38 HP, 38k. For the Lord. Maghihiro pa. Okay, maghihiro nga. Hero ang target dito ng side ng Selangor Giants. Umount na ngayon si Alien, pero kalahati ang buhay ni Alien. Lamang ang SRG in terms of resources sa buhay. Tingnan natin, lalapit pa dito si na Apex 47. Meron siyang immortality. Pwede niyang ikaw nag-net ngayon si Innocent. Okay, si Innocent na nahila. Okay siya ngayon ang binabanatan. Sabay nag-zoom out ang camera. Pero sino makakuha ng Lord? This time, I think SRG. Pero tingnan natin, dahil tuloy-tuloy pa rin ang laban. Hero na lang daw ngayon ang side ng Fireflux. Yung Lord ay nag-march na sa baba. Pero nag-aabol si Alien dito. Si Stormy ang inaabol. Tatlo ang wala sa side ng SRG. Sabay magkakat na lang si Seikis. Sakto yung ginawa dito ni Seikis. Nag-cut na lang siya ng minion wave. Kung hindi niya kinat yun, makakapag-push yung Fireflux sa gitna. Going to the STC replay, yung entry ni Kram sumakto din. Kaya hindi masyado kagad nakuha ng Fireflux si Innocent. May konting oras pa yung SRG para sila yung makakuha ng Lord. Pero that was great targeting and positioning for Apex 47 to go for Innocent at hindi in-expect na Innocent na nandun. Yung Kadya, huli ka ngayon! Apex 47 with a great divine judgment. Huli ka pero di ka kulong! Sasabi mo na si Apex, yung performance niya na ito, isa na siyang Apex na legend. Sobrang alamat na performance na ginagawa niya bilang isang Kadya. The hatak is real. Ang lupit mo, Pex! Pex na pala yung pangalan niya. Ang lupit mo! And with this, 14 to 21, lumamang ang Fireflux. So the pick-off game is real para dito sa Turkish Delight. Dinadaan nila sa pick-off. Kasi alam nila, pag maka-1 sila, iba na yung approach ng Selangor dyan. Ay, TNZ! Delikado to! Nasa loob, TNZ penalty zone. Ako, oh no! Oh my glove, tingnan natin kung delikado nga ba yun. Nilaban na lang. I'm offended para kay Yams dito, pero napakagandang ultimate ni Stormy. Pero binabanatan siya ni Alien. Alien, kinulang yung damage output. TNZ buhay pa rin. Wala si Kram. Kinulang yung damage ni Alien. Muntik pa si Stormy dun. Pare, it's a trap. It's a trap. Akala natin delikado dun si TNZ, pero hindi pala. May rest back dun si Alien. This Good is call para sa Fireflux. sobrang ganda nung zone ni TNZ doon. Sobrang ganda ng sepat. Oo. Pero actually, para sa akin, it's still a 50-50 play. Kuya Repi, ang dami sanang casualty na pwede mangyari doon. At good thing, ay narespeto ng bawat kupunan ng bawat isa. Kasi in terms of gold, kung titignan mo mabuti, Renmar, hindi naman nagkakalayo eh. 1K lang to eh. Oo. Sa team fight lang kasi nga true damage plus yung Divine Judgment. Ang laking bagay ng Divine Judgment sa game na to. Pagalingan ng pindutan. Ay, mamimiss ni yung yung ultimate niya. Si Alien pumasok ata. Walang purple. Walang purple. Renmar walang purple. Nag-retrieve ba? Nag-retrieve si Seikis. Oo, hindi lang niya nakuha. Si TNZ nanalo. Pero sakto, magkakaroon ng retrieve with the Lord. So okay lang na retrieve niya. Makes sense. 25 seconds. Kaya yung approach ngayon dito ng Fireflux, sige, push out natin yung mga minion waves natin. Baka makahanap tayo ng konting lamang. Kasi alam naman nila yung Link talaga yung magmamanage ng minion waves eh. Yes, sir. Pero this is Philippine team strategy na pagdating dito sa Lord, pag meron kayong mga magandang pick-off combo, ilagay nyo sila sa far side lane. Pagdating sa Lord, kailangan baluin mo yung kalaban eh. Oo. Maglo-Lord ba? Mag-hero ba? Magde-depend ba ako? Pero si Seikis parang alam niya, may naamoy ako. Hindi ako Roger, pero may naamoy ako. May naamoy ako parang naamoy ko na to eh. May something dito. Hindi siya lumalaon, lumabas siya. Oo. Oh no. Oh no. Oh no. Hoy!
practice lang. Sumigaw lang tayo. Practice lang. Practice lang. Inalam lang natin kung nandun, pero mukhang nandun talaga. Mukhang lalaban nila si Alien dito. At yun yung call. Kasi alam nila nagkabaluan na doon sa mga bottom side. Pero nasa loob sila ng real world manipulation. Ang kumpulan ng Fireflux. Sumusubok sila mag-back. Sino sin ngayon mababanatan? Sino maiwan sa Apex 47? Si TNC naman. Pero nandun din. Meron siya immortality pero ang lagkit. Let's take it slow. So slow. Siya ay super slow. Super slow si TNC. At mukhang mawawala na rin siya. Sabi dito ni Innocent at ni Crab, teka TNC, team ko yun dati eh. Yari ka ngayon. 17-23, si Rosa pa maiwan. Rosa! Si Rosa ang naaurahan. Maiwan pa si Apex. Mukhang nag-audition dito. Redmar ang Fireflux. Apex may immortality pero wala nang pake dito yung mga kalaban. Habang si Stormy, bumanat pa ang lagkit pare. And the balls! And the balls! Oh my God! SRG 10 100 para sa SRG. Sila ang makakakuha ng game number 1. Wow! For a moment, inakala natin na kaya ng Fireflux Esports na umisa sa pinakaunang laro. But with one mistake, one error lang ang kinailangan ng SRG to capitalize and end the game. To be honest, sobrang ganda din naging simula ng Fireflux, and to the point na napag-usapan nga natin kung ano nga nag-exchange sa draft. Napunta nga sa Assassin yung SRG. Pero with that, naghintay lang talaga ng isang pagkakamali, ika mo nga, to capitalize on what they can do against the strategy na ginawa ng Fireflux. And really, nag-capitalize nga dun yung SRG, and apart from that, no, ang ganda din kasi ng ginawa ng SRG na making sure na hindi magiging ganun ka-comfortable yung ginagawa ng Fireflux towards the late games. Kasi yun din naman yung nagiging parang problema ng Fireflux when it comes to their recent performances, recent tournaments. It's really all about the late game. And with the crucial mistake onto the bottom lane and the forced error onto the middle lane, doon na nag-start yung end ng Fireflux. For Fireflux Esports, naging maganda ang kanilang early to the mid game, as you said, Ingan. At kitang-kita din na prepared talaga sila sa Ling pick, considering na napakapangit ng KDA ni Sekis in the early game. But as the game went on, nung umabot na tayo ng mid to the late game, hindi na nakakapag-primal wrath si Edith, which honestly became the winning factor para dito sa SRG. Yeah, and apart from the Edith, no, again yung Link, kahit hindi nga maganda yung KDA niya, apart from the other assassin, apart from the utility junglers, kasi nagagawa niya yung role niya na kahit di siya makakuha ng kill, sige, kay Innocent na yung kill, ako gagawin ko macro plays. Mag-split push ako, kakat ko pag may Lord yung kalaban, kaya kahit papano, may ambag pa rin siya in extending that game for SRG. And so much extended team fights na nakita din natin with that Edith. Still a winning formula, kaso nga lang, there are some points na na-shutdown din siya at mismo nagkaroon nga ng audition na the last few moments of the game na talagang naging way ng SRG para makuha yung laban na yon. And for SRG, I guess the streak continues as of now. Hindi pa rin sila natatalo. Pa-serye naman yung 100 na yun, no? Natatalo naman sila sa games, guys. Hindi yun yung para sa mga nagtatanong sa comments na yung 100 plus days or 103 days to be exact ay tanging sa mga serye lamang. Hindi sila natatalo sa mga series. For this time around, of course, may isang series na napaka-importante. Once again, single elimination po ang ating tournament format. Ibig sabihin nito ay kung sino ang matalo ay uuwi na agad. So kahit nagpakahirap ka sa group stage, brutal pa rin po ang MSC 2024. In a best of 5 series, madami pang pwedeng mangyari. So in a way, nakita natin kung anong kayang ipalag ng Fireflux Esports. But with this, kailangan nila mas maging pulado kung paano nila atakin yung ganong mismong laban. Dahil ang SRG, even on the later stage of the game, nakita natin kung paano sila naging patient at nabawi nila kanilang mga pagkakamali in that early game. Alam mo, in terms of adjusting sa draft, parang mas nahihirapan ako for Fireflux kasi this was actually their best pick, the back siya. And ngayon, kahit medyo nahihirapan pa nga si Sekis with the Link, pero talagang nadalian pa rin yung SRG syempre with the MVP performance coming in from Stormy na hindi nga natin in-expect, no, Umi. Binato mo lang tong Eve na to pero dahil inipit yung hero pool ni Stormy, napagana pa rin niya yung Eve.
And the Eve right now, kung sa mga nagtataka kung bakit nga ba nilalabas ito, ay napakaganda kasi ng glowing wand sa Eve. And kung babalikan natin dati, ay binibigyan siya ng Ice Queen wand, pati na rin ng mga necklace of Durance para lamang mabigay yung isang item na lamang ngayon kung saan nagbibigay na rin ng damage over time. Kaya naman saktong-sakto talaga ang ating nakitang items dito para kay Stormy. At yung bukod pa dyan ay yung actual buffs sa numbers nila. But speaking of numbers, no, pag-usapan natin kung ilan nga ba ang mga pwede nating mapansin dito. 22 minutes ang larong iyon. And in terms of stats, sino ba ang nangibabaw para sa inyo? Just looking at this late after the game stats and looking at how the 19 points was catered, looking at the 13 assists na ginawa dito ni Stormy, it's a worthy MVP dahil nga sa ginawa ng AOE. Looking at the immortality on the first item, dito palang alam na siya yung magiging target ng Flux. At for this, it's just SRG planning just to keep on riding their momentum from maybe from the middle stage of the game. Para sa akin naman na nagtawid talaga sa SRG is si Innocent. Again, second pickup niya, second core item niya was actually the Sky Piercer. So it was really crucial during those fights na akala mo makakatakas na yung Flux. And at the same time, I'd like to commend din naman yung Ruby tsaka na rin yung Trizla na sila talaga yung naging frontliner for SRG. Ang daming moments na lamang yung Flux sa mga team fights, pero dahil nga yung XP laner tsaka roamer yung napipitas, nahayaang magwala itong si Innocent in the early to the mid parts of the game. And this was a fairly close game. Kung titignan natin ang ating gold lead, wala pang 2,000 ang naging gold lead ng Selangor Red Giants against Flux Esports. Kaya naman masasabi natin na pwede nga talagang umabot ito ng 5 games kung sakali. The overall, ang momentum ay nasa kamay na ng Selangor Red Giants, and usually kapag ito nangyayari ay tinutuloy-tuloy na nila. It's just a snowball momentum talaga in a best of 5 series. Having that chance na mabaya pa in the later stages of the game, clearly a win for SRG at nalaman din nila kung ano yung pwede nilang mas maayos to go up against Flux. Dahil kung titingnan mo din naman, yung early to mid nila naging mas malakas in a way. So just they need to find a way to counter it, especially dun sa draft na nakita natin. But again, wag natin kalimutan ang Flux sanay matalo sa umpisa. Kayang-kaya pa nila bumawi. Ako, pinipredict ko talaga dito game 5 eh. Ako rin eh. For me, I do think na aabot tayo sa 5 games in this entire series. But for now, magpapahinga muna tayo. Muli, ako nga pala si Umi. Kasama dito si OSX at pati na rin si Ingan. Huwag kayong aalis dahil mabilis lang ang break. Magbabalik ang MSC 2024. لحظات البداية عاشت معنا. كنا نحسبها وقت للتسلية بس. نحسبها بس ذكريات. عبود أعطي أختك اليد يا ولد. ابتكرنا فيها ابتكارات، وإذا بغينا قلبناها خرافات. كنا نحسبها بس لمة وصحبة وسهرات. انتبه نوب ترى نوب. لكن كنا نشوف عالم ما حد يشوفه. لا تشغل وقته بشيء يفيده. الله عليك على اليد سود. عالم كبر وعاش فينا. عالم الحماس فيه يوصلك كل مرة لحلم أصعب، بس ما يصعب عليك. بارد معك وين ما تروح.
Maligayang pagbabalik sa MSC 2024 Knockout Stage Day 1. Nandito pa rin tayo sa ating pinakahuling serye ng araw na to between Selangor Red Giants and Flux Esports. Nakaisa na ang Selangor Red Giants in game number 1 at malalaman pa lang natin kung sino ang mananalo in game number 2. Ako pala si Umi, kasama dito si OSX at Ingan. Kamusta naman ang serye so far para sa inyo? Oras na ba mag 1-1 o 2-0 na ba agad to? Mukhang totoo nga na talagang magiging challenge nga for SRG yung Flux. Dahil kung pag-uusapan natin yung consistency ng Flux Esports, nandun lang talaga eh. And it's just that it's a matter of the committing the mistake na pwede nilang ulitin. And to answer your question, yes, posible ulit mag 1-1 to if they can get the chance na mabaliktad nila in terms of their playstyle heading into the game. Tsaka and that mistake is something that can easily be fixed. Sigurado ako na-realize kaagad nila kung ano yung kailangan nila baguhin. Not in terms of the draft but in terms of the macro sense sa latter parts of the game. So, in-expect ko naman na ganito yung kadikit mangyayari for game number 1. Pero in-expect ko rin 1-1 to, men. 5 games. Pakiramdam talaga namin dito ay 5x. Kaya din, para sa mga nanonood dyan sa bahay o sa mga watch party, ano bang hula ninyo sa ating last match or sa ating Jamil Motorsports match of the day? Makaka 5 games ba tayo o magkakaroon ba ng Selangor Red Giants na tuloy-tuloy lang na stay? Comment nyo dyan ang dahil binabasa natin yan. In fact, director na natin nagsabi nito, no? Kung tinitignan ko ngayon, screenshot niya po talaga yung mga the best comments para naman na mamagnet namin at mapag-usapan dito. Siyempre, hindi na namin kayo masya-shoutout. Kaya yung mga nagsya-shoutout dyan, hindi namin magagawa yan. Pero at least mababasa namin at mapag-uusapan namin yung mga pinag-uusapan nyo. So far, sa mga comments na nabasa nyo tungkol sa buong MSC event, ano ba ang naging favorite nyo so far? Nakita ko isang comment doon kanina, dapat Avengers Unite na ata ang Pilipinas eh. Oo. Yun nakita ko ano sa'yo? Oo, pinaka nakita ko is siguradong sa Pilipinas na daw mapupunta ang kampiyon ng MSC. Wow, sana nga at kung sana ang Pilipinas mapunta, sana pati yung casters ay may konting mabudburan lang. Alam mo yun, yung kunwari inuuwi yung trophy, pati yung prize money ay medyo madulas ng konti, tapos ay nahulog sa pocket ni Ingan, ay nahulog sa pocket ni OSX, pero yung key baka may konti pang na fragment. May konti pang fragment ng gold. Pulutin mo yung nasira. No joke, medyo mabigat yun, di ba? Kasi bali-balita ko, totoong ginto daw yun. Yung, Saudi gold? Yung key, Saudi gold! Wow! Today makakita tayo ng dalawa na pwedeng ipitin ni Ate Yasi. Tapos kapag ka naipit na, mamayang gabi, dadaan tayo sa ipitan. Kapag may tira-tira, kahit bud lang yan, pwede naman nating ipagsama-sama. At baka sakaling magkaroon na ng kakaibang level ng Saudi Gold. Pero syempre, biroan lang po namin yan dito. PM lang kami. Hindi namin pwede gawin yan at gagawing parte kahit walang masasayang. Bawat drop, bawat parte ng ating mga susi sa EWC ay ginagamit po bilang remembrance sa champions dahil ilalagay po yan sa loob ng resin kung saan makikita kung sino ang mga pangarap na nawasak for that one champion na mananalo. Ang bigat no kung iisipin mo no, lahat ng tinalo mo lalabas doon sa ilalim ng trophy mo. At least a great reminder. Tama. A great reminder na kung paano mo nga tinalo or paano mo dinaan yung sarili mo sa MSC 2024. Sipin mo, hindi lang pangalan mo yung nandun, hindi lang champion. Nandun din yung mga pangalan ng mga dinurog mo. At minsan nga, kahit yung hindi mo dinurog, nandun din eh. Pero mo, hindi mo naman nakalaban yung Fnatic Onyx. Pero yung Fnatic Onyx, nandoon sa resin na yun. Diba? Masakit. Once, I would say, no, ito na siguro yung pinaka-brutal na trophy na pwede nating maisip, no. Ang bigat niyan. At para sa magdadala ng champion team, mukhang doon talaga nating masasabi na malakas silang bumuhat. Not just in game, but also in real life. Pasok na tayo dito sa ating second banning phase and second game rather. Flux Esports ay nasa red side, blue side naman para sa Selangor Red Giants. Mukhang tatanggalin agad ang Faramis pati na rin ng chip. Sa tingin mo ba, matatanggal si Louie? Parehong-pareho actually yung band dito ng SRG, Faramis and Angela. Tapos side naman ng Flux chip. Tama ka, Umi. Babaan out ng Flux yan, Louie na yan. And ano ba yung binan nila last time? Basta for sure, Louie will be banned out for Fire, pero respeto na kay Cram. Yeah, yung Terizla din kasi yung naging classic
final move kanina ng SRG on their last pick, and then naging problema din yun for Fireflux. Knowing na there was a mistake na pwede mangyari sa lineup nila kanina, they wanted to capitalize on that, na talagang pwede nilang mabawi yung mismong pagkukulang nila in the later stage of the game. Oh, alam mo, naiisip ko, Fireflux, banning out Trisda, eventually Louis, will they opt for an assassin TNZ kaya? Kaya nag-ban out sila ng isang Trisda? Who knows? The Terizla also is honestly a good general ban at this point dahil nga sa updated War Axe. At ang nagtataka nga ako, no, in terms of the updated War Axe, isa din dapat si CC sa mga XP laners na lumakas dahil sa War Axe update na yun. But right now, we haven't seen a lot of CC. And in terms of the banning phase, mukhang may nagbago. Ingan, SRG taking out the Baksha this time around. Ay, parang ina-expect na nga ng Fireflux na mawawala yung Baksha. So, feel ko Fireflux is preparing for an assassin for their team, for TNZ. Yun yung pwede nilang gawin. So, at this point, dapat ma-secure din nila if ever yung Kaja, since SRG might go for an assassin as well. The Nolan's still open. Pero I'm feeling like, baka mag-akay itong si SRG. Si Sekis. Mas magiging safe yung kanilang sagot dito, no? Kasi instead of being dependent doon mismo sa kanyang purple buff, why not go the route na mas magiging ligtas sila dito in case mag-Fireflux assassin pick sila. So after, Ling pa rin. Yan pa rin. Sekis Ling pa rin ang gusto nilang makita. And for the side of Fireflux, ano kaya ang kanilang kukunin? Punta muna natin ang player code. Malaysia used to be in the top 4 in M1. For 2 Malaysian teams to make it out of the group stage, sobrang proud daw nila at hindi sila magiging overconfident. And this is a quote coming in from SRG. And for the side of Fireflux, mukhang yung Valentina na nga ang kukunin muli para kay Rosa at dadagdagan na rin ng Moscow para sa kanilang gold laner. So pwedeng mag-Edith ngayon ng SRG, Open, it can still be Flex sa XP Rome. Feel ko good answer would be balik sila sa Edith Ruby combination na pinapakita ng SRG dito. Sobrang comfort na yun Neoms. Or if ever they want to opt for a gold laner right away bago pa mapuruhan, pwede na sila kumuha ng Harit na ipantatapat sa Mosgov. That could actually aid the Ling in the early game. So dito pala natin may kita, kailangan pala ng body system dito ng ng Ling pa lang. Dahil kapag uusapan natin ng global presence na pwedeng makuha dito ng Fireflux, you have the Moscow, you have the Spear of Destruction, as well as the possible response. Nakalabas pala, by the way, yung Louis. Oh no, this is not good. Alam mo, lagi natin sinasabi dito sa broadcast na dapat hindi ibigay ang Louis sa mga Pilipino na team. Pero at this point, Selangor Red Giants and how strong they are, kung gaano sila kalakas, huwag mo ding ibigay ang Louis dito. But for Fireflux, mukha namang handa sila. They have the Valentina. Pwede naman nilang agawin ang diversion kung sakaling gusto nilang gamitin ang ultimate na to. But so far, this Louis has had a great track record. Napakaganda ng win rate ng Louis in the group stage. Oof. I'm not sure if natalo na ba yung Louis, pero if ever man... Natalo na one game. Natalo na, so nasa 95% pa rin yung win rate. Nakakagulat dahil lumusot. Hindi lang lumusot. Binigay mismo ng SRG, and this is actually concerning kasi Rosa is actually a good Louis user pero still opting for the Valentina. Wow. And this is very, very surprising indeed. And looking at the last two picks, Ingan, taken away the carry. Orsex, ano ba ang mga pwedeng ipitin pa if you are Fireflux? Naghahanap pa ng gold laner at pati na rin ng XP or Rome ang Selangor. Known din dito ang gold laner. Sa Innocent, pwede rin siyang mag-Claude or pwede rin siyang mismo mag-Nathan. So kailangan din nila maging maingat kung hindi nila ito turn down. Especially that you mentioned about the trimming down options of the gold lane carry nga dahil nga medyo ayun ang kailangan nilang iwasan kung gusto nilang maging makunat din si Arlott in the front line gamit na rin ng Thunderbelt. So in a way, tinanggal nila yung Julian. So ako, feeling ko dagdagan mo na rin ng ano pa ba? Bruno or maybe the Beatrix? Gusto nila? Yeah, in terms of mga marksman naman na pwedeng idagdag sa high mobility lineup na to, I would say taking away the Bruno is a smart thing. Brody as well kung early game marksman talaga ang usapan. Pero kung tanggalin na lang lahat ng late game options, pwede din naman tanggalin ang Claude. But right now, hindi pa tayo sure kung Rome or XP lane ang Ruby na to. Feel ko talaga kay Yoms na ulit to. Rome. Tapos ang dami pa kasing XP lane options na pwede. Even the Yuzhong is there, even the Edith na hindi pa rin pinapansin ng dalawang teams ngayon, but Hardet has been banned out.
So ang natitira na lang talaga option for Innocent is actually the Claude and the Nathan as you mentioned. Let's see kung ano nga ba ang magiging huling ban ng SRG. For Fireflux Esports, naghahanap pa rin sila ng kanilang jungler at pati na rin possible roamer, maliban na lang kung ilalagay sa roam ang Arlot na to. Flex pick pa rin naman ang Arlot but not the Moskov, pati na rin ang Valentina. Kaya naman mukhang magtatanggal pa ng mga karagdagan jungler ang side ng SRG. Would it be time to take away the Leo Mord na matagal ng specialty ni TNZ? Oo, kung isipin mo, no, dahil pa naging open, especially yung Harris on the last parts of the banning, doon pala siya na nakuha ng Fireflux. So in a way, mas priority nila dito na kunin ang jungler choice ng Fireflux Esports, which is the Julian and also the Grak. Dahil hindi pa nga sila sure kung ano yung magiging tanke nila dito. So with this, will they secure, Kufra for this? Feeling ko hindi din maganda kung for a Ling na pwede mo. Or Kaja, by the way, still Kaja open. yung... Ow! Okay. Never mind. Looks like the Tigreal will be the lock-in instead. At ang alam naman natin that the Tigreal is really good in terms of chaining crowd control. But the question is, mahuhuli kaya niya ang Ling? O masasaktuhan kaya niya yung mga diversion na dikit-dikit na? And it's going to be up to Apex 47 to find those chances to counter the diversion plays. Nathan, Claude, and Beatrix still open for Innocent, and for their XP laner Edith still up for grabs, or if ever they want to go for Ayuzhong na magandang pair up kay Luyi. Hindi pinapansin. Oo, na hindi pa rin pinapansin until now. So, a lot of great options for SRG to finish their draft as well. So, ano nga ba yung marksman na magiging sagot niyo dahil nga merong Arlot? You need to prioritize frontline space as well para hindi ka mahuli. Oh! Sabi mo palang kanina yung CC and the Bruno. And ayun na nga, finally showing up the CC at yun na pag-usapan na natin kanina na Bruno as their early game marksman. Natapos na ang komposisyon ng parehas na kupunan. SRG ang nakakuha ng pinakaunang game natin kanina, pero ngayon may Amon na pambigla ang Fireflux Esports. Wow, and looking at the final moments of that draft, magiging mainit yung laban na to. Panigurado mainit ang laban na to dahil kung manalo ang Selangor Red Giants ay match point na ang ating matutunghayan mula sa kanila. But for Fireflux Esports, it takes a lot to take this to 1-1. Punta na tayo sa ating mga casters. Renmar and Manjin, kayo na to. Amon, Renmar, wala na ibang sasabihin pa. He's back. He's back, 5th pick. Tama ako, final pick. Oh, final pick. Ang Turkish Delight, Fireflux. They're trying to make this work. That game number 1 ay sobrang ano ba masabi ko na, lack of a better term, parang nakaka-urat, no? Parang lamang na kayo. Kung ikaw nasa position ng Fireflux, pwede kasing na-shake up yung utak nyo dito eh. Lamang na kayo, super lamang na kayo, nabaliktad pa kayo. And yung mga ganong situation, minsan yun pa yung magpapa-overthink sa'yo sa next few drops. At nasabi mo to kanina, na parang nag-overthink, no? Habang nakikinig tayo sa panel, parang nag-overthink ang Fireflux sa picks nila. Yeah. Yung Amon coming up out of nowhere. Alam mo, feeling ko may parang nakuhang intel o may naramdaman dito yung Fireflux. Kasi binalikan ko yung mga drafts dito sa MSC. Pare alam mo yung Amon, lumabas na yan sa draft, pero hindi sa picks. Binan. Nakaban. Yung isang team na lagi nagbaban ng Amon, homeboys ng Malaysia. Feeling ko may parang may conspiracy doon. So nakaw-pick to. Oo, baka nakaw-pick siya or baka meron lang talaga tayo na hindi alam sa Amon na outside looking in, mukha kang overthink. Agree ako sa'yo, parang overthink yan ngayon eh. Yung sinabi mong overthink din ay hindi lang beside yung Amon. You said the thing about the Arlot pick. And the Ruby pick. What's the mechanic on this one? Why are you saying na, teka, parang I sense something sa Fireflux? Kasi yung Arlot pick na yan, pag meron kang isang hero katulad ng Ruby, si Ruby masaya eh. Kasi isang pindot ng second skill mo, ma-interrupt na yung flow ng isang Arlot na may chance ka, may window ka na mahuhuli mo siya. Yung maganda naman sa Fireflux, pinares nila yung Arlot sa TIG. Yun yung pinoint out mo rin sa akin na behind the scenes na maganda yung combo na yun. Totally agree. Kung makuha nila yung magandang combo, gana. Pero yung problema, dapat mahuli muna nila yung low E. Na for sure ako, may naka-purify yun. Pag hindi nila nahuli yung low E,
yung combo nila, sila pa yung madadali dyan. Sila pa yung mayayari sa mga dispersion. Di nag-pure yung ano, ha? Okay, balik na tayo sa ating game, ladies and gentlemen. Okay, mag-alala, ililipat ni Direk yan. Yan. Alright, maraming salamat, of course, sa ating prod crew. Salamat sa pagpatay ng ilaw. Eto na nga. Medyo maliwanag lang eh. Oo. Anyways, yeah. Luyi, ang taga nating nakikitang binabanto, binigay, inopen ng Fireflux. Yeah. You definitely have an idea on how to deal with this. Malamang pwede mong gawin. Abangan mo yung TP, tas ult ka bilang si Apex, tas counter flow, counter go. Then again, ang sarili nating judgment ay nag-overthink. Pero Fireflux sa makakapagsabi niyan, Renmar. Oo, Alam naman natin hindi tayo. Oo, makita natin sa takbo ng laban. Alam mo, sa pag-iisip ko ng picks ng Fireflux, parang in a way may gandang strat sila para ma-counter yung Loyi. Kasi madalas, pag bibigay mo yung Loyi, dapat at least makuha mo yung Moscow. Ay, delikado, Alien! Alien? Okay, Tempest of Blades, first blood coming out from Seikis. Dito sa Apex 47, pang-clear lang muna, pero papanatan pa ni Seikis. Kulang lang ng spada. Kung may isang spada pa yun, pwede pa sana. Oo. And again, 1-0. Oh, ang ganda ng opening, Renmar. Ang ganda ng opening ng link ni Seikis. Feeling ko, SRG, baka yung next sequence nila, ipupush na naman nila yung yung Arlot. Retry, pinakain ng bubog. Alright. Ooh. Great pick-off from both of the jungles. Dito sa first 2 minutes of our game. Yeah. Good read yung para sa Fireflux kasi alam nila hindi nag-flicker si Innocent eh. Nag-purify siya. So alam nila pwede sila mag-commit para mahuli yung Bruno. So good counter. At at the end of the day, kahit naka-first blood doon yung Selangor Red Giants, pwede mo sabihin yung Fireflux na nalo ng trade doon kasi yung Bruno yung nahuli nila eh. Yeah. Great cross-map play, I should say, for both of the squads. Oo, tama. Yeah, and with this, nasasabi ko, Renmar, it's still an even ball game. But for Fireflux, though, they really need to catch this, ang nakikita ko kasi sa SRG, ang taas ng mobility, Renmar. Oo. Ang hirap huliin nito. Mabilis yung si Crab. Teka, mamaya lang. Okay, glass shards. Nilabas yung mga bubog. Alright, nandun na yung TP sa likod. Emerson Blades coming out. Pero nasa bandang likod. Eto na yung mga pauntog. Untog na ba? Magkakauntugan. Stormy, first kill lang. Untog gaming is real. The vacuum is real mula kay Stormy. Kaya niya pa ba ito? Wala ito tatlo. 2 for 1. Then again, walang nagkakuhaan ng turtle. Apex 47 is down though. Grabe. Reset lang. Grabe yung diversion dun ni Stormy. Kaya nasurpresa nga ako na ibibigay pa rin ng Fireflux Esports yung low yi ni Stormy kasi nakita na natin, especially against Fnatic Onyx, nung kahit natalo yung low yi na yun, grabe yung decision making ni Stormy kung sino yung isasend niya dun sa ultimate niya or kahit siya mismo na yung ginawang assassin yung low yi Ginawa niya. sa likod, no? Sa From likod. the back. Alam mo, maraming nagmamaliit kasi sa Luigi damage talaga eh. Pero buti na lang kamo, libro muna ang ibibuild niya. Oo. Kung baga hindi mo paramdam yung hapdi nung kada untog nung dispersion combo. Attack. Okay, TNZ pulado, pero oh man, what a pick off. Great pull coming out from Yums. Level, ano pa lang to ha? Unang turtle pa lang to, Kuya Repi. Yeah, medyo weird yun para sa akin na si Apex 47 yung hindi nag-check at siya yung nakahawak dun sa turtle. Si TNG dapat parang malala niya, hindi na siya nakaback siya ngayon. Amo na yung ginagamit niya dito. Hindi na siya pwede siya mismo mag-check kahit na invisible siya sa pwesto na yun. Delikado yun para sa isang Amon. Goods na goods pa rin ang buhay dito ng team ng SRG dahil unti-unting nagka-crumple down ang Fireflux. Repi, unti-unting nawawala ang kanilang tikas dahil napupunta lahat ng tikas at angas sa SRG na wala pa si Sunshine. Libre pa yung gold sa top lane ni Innocent. Buti na lang kamo wala ng minions doon. Then again dito sa baba, Yo-Yo Blitz out para kay Cram. It is now SRG slowly climbing down the ladder for the lead. Slowly, little by little. TNZ, inuna na niya yung Blood Wings doon. Kailangan niya ng konting pang-sustain yung shield. Binibigay ng item along with a little bit of damage that it gives out magic power. Alien, nakita mo, natatalo talaga sa duel kontra sa isang CC ni Cram. By the way, balikan natin with the STC replay, yung decision ni Sunshine na sumali na lang sa laban. Tagilid para sa isang Moskov. Oo, dapat din niya ginawa no? Oo. Minsan alam mo, pag Moskov ka, nakakaano talaga yan eh. Mapapaisip ka talaga eh. Kasi kapag nag-ultimate ka, parang feeling mo si Mara, sisikaw ng pasok. Oo. So kapag Moskov ka,
Huwag ka mo agad-agad pumasok. Isipin mo mabuti yung ano, kung i-risk mo ba. Tama, kung imbes na Moscow, pasok Moscow, huwag muna pumasok. Moscow, huwag muna pumasok. Anyway, siya guys, kidding aside, no, the sustain plus, I think, Redmar, the cross-map plays. Yeah. Ito ang nagiging dilema ngayon ng Fireflux. May cross-map sila with the Moscow, pero yung global presence ng Luyi plus yung Ling, mas mabilis talaga. Mas mabilis talaga, Renmar. Dapat mag-ingat dito si Sunshine, tsaka uy, ito na naman, Stormy na naman, oh. Oh, diversion. Okay, hindi siya sumama doon. So, Fireflux Esports, good read. Galing kay Apex 47 na mag-top lane siya. Kasi yung SRG, nagsiset up na sila ng play na sana pitasin doon si Sunshine. Good reposition din kay Sunshine na nag-back din siya unti. Nagtago siya doon sa shrub. So, right now, even ball game para sa next turtle. May konting lamang yung SRG. Pero gana pa rin para sa Fireflux. Kaya nila lumaban dito. Dapat sila lang muna yung mag-initiate. At again, dapat mahuli nila si Stormy. Naka-Stormy yung bola. Oo. Hindi lang kay Innocent. Naki-Stormy dun yung bola. And totoo. Kasi kahit na may bola naman talaga yung hero ni Innocent. Ang kunat na rin ni Yams Redby. Okay, Apex 47 umaharap dito. Alright, eto na. Hila, TNC ngayon ang mabanata pero napakagandang retribution para kay Seikis. This time, nilabas yung mga bubog. Eto na naman, Moskov, pasok! Nagkapasukan! Dash in, dash out, TNC will manage to get one. Habang si Crambolado pero ayun na yung duality vacuum ni Stormy Flicker in dispersion. Kaboy! Habang si Stormy maiwan. Kaya pa ba ni Stormy to? TNC, Soul Shards coming in, shutdown! Apat ang mawawala sa side ng Selangor Red Giants. Great movements coming out from the Turkish Delight. Fireflux Esports, mukhang ilalaman ba to ni Alien? At yun na nga, Innocent na laban na lang pero may nagtutusok-tusok ng dalawang tusok ni Alien at ni Sunshine. Unofficial wipeout at babalikan natin yung STC replay. Good engagement galing sa SRG para sila yung makukuha ng turtle pero hindi in-expect yung turnaround. Si TNZ at saka si Sunshine. Si Sunshine late entry gamit ng Spear of Destruction teleport. Tas ito naman si TNZ. In out yung approach niya dun sa teamfight. Now you see him, now you don't, now you see him again. Empress of Blades, laban na lang dito habang nag-explain ka rin may nangyaring laban agad pero pinader na ni Sunshine. Oh no, Seikis is down. So Reppy, still an even ball game. Great plays coming out from Fireflux. Aggressive din talaga yung team na to. Oo. Tapos tignan mo, kahit na cross-map play itong si Seikis, ano siya, ego siya sa farm. May konting lamang dito si TNZ. Yung Amon pa mismo, yung may lamang dun sa gold lead. Oo. Itong, endless shards sa muka. Innocent. Nauhuli ni TNZ. Mag-isa. Masakit. Warning shot na yon sa SRG na no joke na yung Amon na to kasi nakabuo na rin siya ng Holy Crystal. Oh my, magic nga pala yung Amon. Alam mo, minsan malilito ka rin kasi merong Amon, may Nolan, malilito ka na rin sa kung anong anti-build mo. Oo. But then again, ang gusto ko lang sabihin dito is he needs to respect Innocent. Kailangan niya na ata mag-build dito nung ano ba, effective pa rin ba yung Rose Gold? Rose Gold or Recta Atinas ka na lang dito, pare? Feeling ko Recta Atinas na lang eh. Pero third item pa. Kasi yung daming chaton mo, okay, mapapilitan mag-purify si Innocent. Ang ganda na implosion ngayon dito para mag-counter sa purify. Pero mas maganda dito yung slash. Habang nandito na si Seikis, dalawa lang kasi yung side dito na Fireflux. Kulang sila, pinag-aabol na sila. Cram, pinag-yu na ngayon. Si Apex, habang si TNZ nag-aabang. TNZ. Is he gonna do it? Is it nice, G? TNZ, okay, casters. Pumasok na naman yung Moscow. Eto na, nag-reset Sunshine. At habang makakuha na magandang and discharge si TNZ. Pero yung Lord ay mapupunta kay Innocent. At doon na naman lumabang ang SRG. 2 for 2. Pero yung Lord ay nasa koponan ng mga taga-Malaysia. Ay, masyado maagata yung retribution ni TNZ. May konti pang naiwan na buhay. Tapos si Innocent pa nga yung nakahuling basic attack. Rotation? Enhanced basic attack para siya yung SRG mismo makakakuha ng Lord na yon. Quick item check. Ito na nga, nag-Sky Piercer na tong si TNZ. May lamang pa siya sa gold 1.5k kontra doon sa Ling. Still not over yet. Babanat pa rin sina Sunshine. Okay, hila na. Pasok si Apex 47 pero na-cancel dito yung implosion, pare. Pero masakit pa rin yung damage ni Alien. Malayo na ngayon yung Selangor. Fireflux.
Renmar, hindi ko na naiintindihan. Ang naiintindihan ko na lang, halos tabla pa rin yung laban na to. Ang dami nangyayari kada team fight eh. May counter go para sa counter go ng counter go. Nag-umpisa doon si Rosa, hinatak doon si Stormy. Again, yun yung tamang target kung ikaw talaga yung Fire Flux. But then at the same time, meron pa rin mga konting higop galing doon kay Stormy. Nakalabas din siya ng onting crowd control. And of course, nakakagulo din ng isang team fight para sa Fire Flux yung spacing nila pag nahuli sila ng curtain call, yung ultimate nung CC. Kaya medyo yung Fire Flux dito, kada team fight, parang dikit na lang sila eh. Ito na, TP. Hindi natin alam to. Uy, ang bilis. Bilis. Out agad, no? Pagka TP. Tumalon ka agad si yung Ling, naghahanap ka agad ng info. Gera agad eh. Pero grabe, good read yun na alam nila na may chance na andun talaga si TNZ. Yeah. Susubukan nila kasi nakita nila from the top lane na umikot eh. Oo. Ginamitan din ng sariling curtain call ni Rosa. Dito si Cram. Here we go. Ang dami na mga lumalabas ng heroes dito, no? 77 heroes na. Oo, kumpara sa 64 na nilabas last year sa MSC. Tapos hindi pa tapos yung MSC this year. So pwedeng madagdagan pa. Oh, baka umabating pa nga tayo ng 80. Meron pa akong mga heroes na gusto makita. Oh, natitimbrehan ko na pwede. Sinusubukan ng mga teams pero hindi ko pa nakita. Ibig sabihin nag-i-evolve na talaga ang ating tournament, Rapi. Yes, sir. Nag-i-evolve na talaga ang mundo ng MLBB Esports. Na kung saan halos lahat ng heroes ay pwede na magamit. Pero still, I think the main problem for Fireflux is still Stormy on the positioning. At ang sakit na ng damage output ng Fireflux, pare. Pwede nga pala Sky Piercer yung mga mage na wala sa isip ko. Sky Piercer na si TNZ. Pre, yung isa sa mga pinaka-deadly ngayon sa RG, Sky Piercer Eudora. Ah, talaga? Oo. Insta-kill? Insta-kill. Pag nakuha mo yung first item mo, tapos nang Sky Piercer ka na second, o baliktarin mo, ang tagal mo na lagi ka insta-kill pag na-full combo mo. So parang ganun din yung Amon eh. Hindi naman sa parehas yung kit ni Amon at saka ni Dora. Pero yung playstyle, yung combo na burst magic, ito no. Okay, bumog! Ay! Naiwasan! What a dodge! Parang gumawa ng TikTok play with the flower play. Pero mas maganda dito yung implosion play! Mula sa gilid ni Apex 47! Hindi tumama dito yung spear, pero mukhang okay lang. Sweep coming out from Alien. Laban lang si Innocent dito, falling shots. Okay. Magbaback lang muna yung Fireflux. Cram, nandito mag-isa, okay. Pinadala ngayon ni Sunshine, wala na si Cram. Oh, Sky Piercer, kaboy! Delikado, konting miss kumata yan sa silang Red Giants. Alright, Seikis nandito din. Fireflux. Makuha niya to Oo, TNZ. Babantayan dito si Seikis. Bumaba na lang si Sunshine. Sabay-sabay nating panoorin ang pagkuha ng Lord ng Fireflux Esports. Second Lord. Mapupunta sa kamay ng Fireflux. At dinala lang nila yun sa magandang macro to micro decision kung saan sila pumunta sa mapa. Tapos nakakita na sila ng mga miyembro ng Cellular na, uy, pwede ata to, pwede nga pala. Tapos nung nakita nila si Cram, sinabihan ka agad si Cram, pre, bawal yan. Bawal yan, pre. Nag-overstep doon si Cram. Yeah, minaliit na ni Cram yung damage. Oo. Tapos hindi rin niya in-expect na biglang siya eh. Mahuli siya nung second skill nung Moskov. Hala, Kuya Repi, ang lakas ng Fireflux. Yes, sir. Si Coach Arcadia mismo na nagsabi, malupit sila mag-team fight. Oo. Hindi kaya may unting pag-miscalculate dito sa SRG in terms of their picks. Kuya Repi, remember, pag nagpipick ang Fireflux, hindi sila nagtatago ng pick eh. Oo. Hindi sila nagpi-flex. No flex at all. Nagtahan. It's really about the mechanical prowess para sa side ng Fireflux. Oh, what you see is what you get sa Fireflux. Grabe, ang sakit nung Yung Blade of Crescents. O kung naman, paano man ang Diyos. Pero mapaganda yung implosion din dito. Laban na to. Napasigaw na ng Apex. Pero mas maganda dito yung Tempest of Blades. Pulado na ngayon si Seikis. Pero laban na lang din daw. Seikis, meron pa siyang pabali dito. Pasok si Cram, pero pinagbabanat-banatan. Ano daw? Pinagbabanat-banatan. Ay, sa likod, sa likod! Ay! From behind! Isisigaw na lang daw! Seikis na papasok, pero wala siyang ultimate dito pang-counter go! Sunshine makakapag-out! Out para kay Yams! Nandito pa rin si Innocent! Medyo masakit ang damage! Grabe! Ako na ngayon ni Rosa! Oh! Pero what a dodge! Untargetable para kay TNZ! Napabili pa siya dito by Encel Gaming! Ilalaban pa ito ni Innocent! Lalaban pa ba siya? Mukhang hindi na! Innocent ang dedepensa! TNZ! Humay Encel! Okay! Yari ka ngayon, Innocent! Cram na lang ang buhay. And double pa. Napakasakit na ni Sunshine. Nandito si Cram. Kaya ata mabuhay to. 6 seconds. Mauubusan ba? Dito this time ng minions. Pero walang pang spam si Cram. It's
sa 1-1. Fire Flux with the W. At totoo ang miss-cheese. May hulog ang Fire Flux Esports against Selangor Red Giants. 1-1 na po ang ating ALJ match of the day with that performance coming in from the Turkey representatives. Doon pa lang nagising na kaagad at nagkaroon ng reflux in terms of their adaptation on what happened in game number 1. Sobrang ganda naging start ni TNZ at yung naging mismong finish nila doon in the last moments of the game. Man, kung titingnan mo doon yung Ling, nagamit talaga mismo ni Rosa. I like na you mentioned TNZ. Again, the Amon pick. No one saw it coming. Nakausap ko yung English stream dun sa kabila. Kamusta? Tinanong ko why Amon. Sabi nila lahat, dude, we don't know. Yun ang sabi nila. Wala talagang may alam. Now we know. Napakataas ng burst damage nila in the early game. Tinapatan nila ang tempo ng isang Luyi. Kung dikit-dikit sila, they had the Tigreal, they had the final slash as well coming in from Alien. Talagang ready pala talaga sila sa Luyi. That is the reason why binigay nila yung Luyi na yan to begin with. Kaya mapapansin din natin, no? All throughout the game, activated kasi talaga lahat. Every single lane was dominated. Hirap na hirap yung CC. Nakakala natin dapat kaya mag-dominate in terms of lane matchup. Nahirapan talaga sa Orlando. And at the same time, Innocent, medyo na-shut down. We expected the Bruno to actually dominate against the Moscow at least at the very start of the game. Pero hindi na yung naging case eh. 0-3 yung start ni Innocent to the Bruno. And so far in the highlights, nakikita naman natin na this was a fairly close game. Talagang this could have been Selangor Red Giants winning, pero talagang nagaan nga sa maikruhan para sa kamay ng Fire Flux Esports. And look at that, Winter's Crown right in the nick of time at sabay immortality. TNZ with the play. Naging pabor pa yun, no? Hinila siya ni Yams doon sa Torre. That's completely what they needed to end that game. That is completely Fire Flux, man. Gising na gising. You know, at this point, I think the thing na you should ban for Fire Flux is not even the Faramis or yung mga heroes na pwede ilabas ni TNG. I really think it's the Valentina ni Rosa, because that has been the X factor all throughout the game. Mismo yung Tempest of Blades, kinukuha niya from the lane, tapos yung I'm Offended plays. Sobrang reliable ni Rosa when it comes to this Valentina pick. Yeah, the Rosa on that Valentina pick, isa sa mga kailangan bantayan at isa rin sa mga magiging challenge para kay Rosa kung sakaling ang tanggalin ang kanyang Valentina, dahil karamihan ng kanyang mga games in this MSC 2024 run ay talagang nasa Valentina lamang. Hindi na katulad dati during the M series na para kung anong ibigay sa kanya ay kaya niyang laruin. Let's go back to that M5 performance, yung Therese Lamid na pinapakita nila. Inaabangan ko pa rin yan dito in the MSC. Pero of course, ang ating MVP of that match ay si TNZ na naglaro ng kakaiba o bagong Amon pick in this meta. By far, ito yung pinakamalapit na GPM sa nakita natin kanina in the first series. Umabot tayo na 1,000. Ito 9-1-6. Kaya sinabi kayo ni TNZ dun sa kalaban nila, nice G, pre nakaabot ako ng ganitong klaseng momentum. So Amon, naginulat. Unay Zask na ito. Ano pa pwede natin makita dito kung ganito yung ating labanan, di ba? Silong, Leila, ano pa? Ako feel ko yung kanina mo pa sinasabi, Umi, yung Leomord. Nabaon to, feel ko malay lalabas din to, Umi. Tsaka nung na-interview natin, no, si TNZ po ay kung di lang po nyo nalaman ay nagbisita dito sa ating Philippine broadcast. Siya na mismo nagsabi na marami daw siyang hindi pwedeng sabihin na mga pick. So ibig sabihin, hindi lang Amon ang binaon ito, kapatid. Naalala ko yun, Nixie ko yung nagtanong nun. Tapos nagtingin na muna sila, sasabihin ba natin? Sasabihin ba natin? Hindi po. Exclusive interview yun kung gano'n mangyayari. Tapos ang sinabi nila, hindi. And right now, for Fire Flux, masaya sila. 1-1 ang ating score in this final series of the day. Tandaan natin, para sa lahat ng mga nanonood, single elimination po ang ating bracket. Kaya ibig sabihin nito ay kung sino ang manalo ay magtutuloy at yung matalo ay uuwi na. Alam mo, nakakalungkot nga, no, speaking of uwi, nakasabay ko si Kyrie sa elevator kahapon sa Ang sabi niya sa akin, tol, ngayon ko lang naranasan na umuwi ng ganito kaaga. Ganon kasakit matalo sa MSC. Kaya naman kung titignan natin ang ating individual performers rather, si Sunshine naman ang may pinakamalaking damage dealt this time around. I mean, that was the Moskov. Nakita natin yung Spear of Destruction niya. Oo, may Luyi yung kabila, may global presence. But then again, we cannot forget the presence of the Moskov na every single time tumatama yung Spear of Destruction, kahit sa gitna mismo ng laban, ikakasa niya talaga para lang maka-dish out ng damage. At ang ganda rin kasi naging follow-up, kaya di sila natakot na mismo
mag-dive in sa mga ganitong klaseng situation because they are so calculated in a way na hindi sila basta-basta makakuha doon. Oh, at yung calculate, hindi ko alam kung ano nangyari yun, no? Pero kung ano man ang nangyari dito sa ating mga analyst ay kakamustahin naman natin kung ano ang nangyayari sa ating bata na si Hans. Kamusta na ba ang tropa natin dyan? Minsan, ang kinakailangan mo lang talaga ay isang tao na magtitiwala sa'yo. That is how Innocent's story from something to even greater ang nakita natin with his journey sa Selangor Red Giants. All he needed was a trust from his coach na si Coach Arcadia dahil nung binubuo pa lamang ang kupunan ng Selangor Red Giants, Coach Arcadia, who already spent a season with the team, has mentioned na gusto niya talagang kuhanin itong si Innocent. But the problem is, initially, the owner didn't agree to it and he was looking for bigger names, bigger gold laners to lift on that position. However, ipinili talaga ni Coach Arcadia na gusto niya na si Innocent ang kanya maging gold laner because he sees the potential in this kid. He knows that he can reach very far. And look where we are right now. He is not only competing in MSC 2024 but also getting the regular season MVP and the finals MVP of MPL Malaysia's recent season. Kaya naman hindi na nag-atubili pa ang owner ng Selangor Red Giants to showcase his appreciation for the respected gold laner dahil sa taas at ganda ng kanyang narating. That's it for me. Back to you guys. Nakakatuwang makita ang respeto ng isa't isa sa loob ng mga organization. Ibang klase talaga ang nadadala at nagagawa ng mga positibong ganong klaseng tawag doon, hindi emotion parang interaction sa loob ng team at nagdadala ito ng maraming success at kailangan nila yan para sa upcoming game number 3 dahil nga 1-1 na ang ating score for Flux versus Selangor Red Giants. Muli ako nga pala si Umi, kasama dito si OSX at Ingan. Magbabalik ang MSC 2024. Huwag kayong aalis, maikli lang ang ating break. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat.
Welcome back to MSC 2024 Knockout Stage Day 1. 1-1 na po ang ating score between Selangor Red Giants and Flux Esports at paparating pa lang ang game number 3. Ako nga pala si Umi, kasama dito si OSX at pati na rin si Ingan para ihatid sa inyo ang aksyon dito sa panel. Kamusta naman ang basa nyo sa serye so far? 1-1 na po tayo. So far, nagiging connected ang ating script. 1-1 as usual. Dahil expected namin at this start of this panel ay magpa 5 games. Kitang-kita nyo naman, bawat game sobrang close. Hindi siya yung one-sided games na nakasanayan natin sa group stages. So, ito yung mga isa sa mga series na talagang kailangan mo talagang panoorin, kailangan mo talaga tignan kasi wala, ang ganda eh. Ito yung MLBB action na inaabangan talaga ng lahat. And this is technically parang West versus East na MLBB, no? And I would say na right now for Turkey, they are the best in the West. Kumbaga, lahat ng ating mga Western teams, katulad na lamang ng I think Team Spirit at NA na Cloud9 ay hindi na parte ng MSC 2024, kaya technically speaking, ito na ang best team in the Western MLBB scene. We are talking about Flux Esports. The remaining representative truly is not afraid to show what they can do in this kind of situation. Dahil nga make or break nga nangyayari ngayon sa mismong knockout stage. Nagulat kami sa Amo, nagulat din kami sa ZAS, and I see how the adaptability of these teams went from Game 1 and Game 2. Ang galing nila maghabulan in terms of yung mga pagkukulang nila from early to mid-game. And overall, this is a team na kailangan nating bantayan heading to the next stages. Kumbaga, isang pagkakamali, naka-adjust ka agad, especially for Flux. Nakita natin, no? Paulit-ulit natin sinasabi, game number 1 was just one major mistake towards the late game, specifically with the Edith play. But this time, na work around nila yon. Mas gumanda yung, mas maganda kung paano sila mag-close out ng games, mas sigurado, mas secured. Kaya naman, naging 1-1 na. Tabla na ang ating laro ngayon. At ngayon, tabla na ang laro. Flux Esports naman ang nasa blue side. Red side para sa Selangor Red Giants. Agad natatanggalin ang chip for Selangor. At Flux naman magtatanggal ng Farames. Open pa rin ang Luigi na binigay kanina ng Flux at tinalo. By the way, healthy pa rin naman ang win rate ng Luigi, pero sobrang rare matalo, kaya ang laking bagay ng ginawa kanina ng Flux. Sinabi mo kanina na parang pinaghandaan nga talaga ng Flux na pag-usapan natin during the game. Kaya Flux hindi sila masyado natatakot doon, pero I'm so curious kasi parati yung first ban ng dalawang teams ito. SRG has been the blue side for 2 consecutive times. Tanggal yung Faramis, but this time Flux, Faramis din ayaw. Wow. At tatanggalin din nila at respetuhin din nila yung Valentina na ginagamit din ni Rosa. So yung mid-lane matchup na pinag-usapan natin at the beginning of the series ay talagang totoo at ayaw talaga nila makita ulit, because since nag-1-1 tayo, ang tendency ng teams na maghabula in terms of the draft ay pwede talaga mangyari paulit-ulit. And now with the Terizla taken away as well, nabawasan na ang mga XP lane options para sa Selangor Red Giants. Terizla, one of the biggest winners in this meta na talaga makikita natin na with the War Axe alone ay talagang napakalakas na pick in the XP lane. Last ban sa kamay ng SRG. Ano kaya ang kanilang tatanggalin dito against Flux? Ling na ba? It could be the Louis actually. I think I'd rather ban out the Louis for SRG instead na makuha nila yun. Tapos Flux kasi against TNZ, pwede nilang i-bait out yung Ling, kunin ni TNZ yan kasi hindi maganda yung track record, pero they kept the Ling and the Louis open. So Flux has a decision dito. Will TNZ go with the Ling na hindi masyado maganda yung track record niya, or Rosa, time to shine with your signature Louis din naman? Nako, tignan natin kung Louis na ba ang kukunin ng Flux dito. Game number 3, 1-1 with everything on the line. Roger ang kanilang kukunin. And this is also a steal pick mula kay Innocent na comfort pick ito. Similarities in a way yung ating gold laners for this match. And I can say for this kind of priority pick, it's a good flex dahil mas magkakaroon ng pagkakaot ang Flux kung anong pa rin nilang lutuin heading to their final stages of the pick. I think SRG can actually... Ay! Oh my gosh! Yung Angeling! Ayan na nga. Kung babalikan natin ang Game 1 and 2, laging tinatanggal ang Angela. Pero ito na yon, the Angeling going back, the nice one baby meta na nabuhay nung Season 8 ay nagbabalik ngayon sa MSC 2024. Nako, itag nyo na mga bebe nyo. Yung mga Angela ng mga Ling dyan, yung mga Lancelot main na may Angela, itag nyo na sila, ito na yun. Grabe, nalabas ulit. Ngayon lang ulit natin nakita yan. MSC 2024, the combo na pwedeng gawin ni Sekis.
na kung kanina dive siya ng dive mismo doon sa kampo ng Fireflux with the presence of the Angela, ang dami nila pwedeng i-force out dito, especially sa mga snowball heroes na pwedeng kunin ng Fireflux. Ngayon, although pwede mo naman i-flex yung Angela to the mid pa rin or roam, kasi looking at Yums, kasi parang mas gugustuhin mo na sa kanya yung mga Ruby, mga Arlott, or even the Grok. So let's see kung saan nga mapupunta yung Angela, kasi kung mapapansin mo yung games 1 and 2 ng SRG, si Yums talaga yung nagiging focal point ng mga clashes nila with the setups with the Ruby consecutive times na. And setups coming in from Ruby, wag natin kalimutan na yung displacement na ng Arlott kasabayan ng Ruby ay talagang napaka-potent. Marami ng MPL Philippine teams ang gumawa nito during the regular season, kung saan talagang saang lupalop na nadadala ang mga manlalaro dahil nga sa napakataas na crowd control na meron ng Fireflux. But for SRG, they're gonna take the Claude, and this is where I start to worry. Dito na ako na medyo napapaisip. Expensive, mas mahal pa sa rich ang kailangan nilang pera para paganahin to. Oh, medyo ang tawag dito, high maintenance yung dalawa. Hindi ko isipin mo yung Link tsaka Claude. Para gumana yung Tempest of Blades, gumana yung Blazing Duet damage, kailangan mo talaga ng magandang laning stage. So doon pa lang, kung gusto mo talaga mag-work yung top 3 picks mo dito, kailangan mo talaga makakuha ng way na para hindi ka ma-shutdown ng mga lanes, especially na pwede manggaling kay Ruby tsaka kay Arlott. No one's minding the Edith. Wala pa rin talaga. Wala pa rin. Yung Yujong napansin na ulit Oo. And with this, no, parang masasabi ko talaga tong teams na to, may hinanda sila mga draft specific for this matchup. And now that you have the double late game tandem or mid to late game with the Claude and Ling, medyo lumiliit ang options para sa SRG. They need to pick self-sufficient heroes. Kailangan nilang pumili ng mga heroes na hindi kailangan ng masyado maraming pera para gumana. At maliit lang ang listahan na yan. The Teresa is already taken away. And kung XP laner na hindi kailangan ng pera, I do think that the Edith could be the pick here. Yun literal, kahit boots lang item, sasakit yan. Sasakit tapos sa kamay ng ng Fireflux, malay mo si Rosa pa yung mag-edit sa mid lane We don't know. Oo, hindi na natin alam Hindi nga natin alam kung mid lane Angela to Because honestly, it still makes sense. Kung mid lane Angela ang kanilang kukunin, they could potentially get a Grok or something na kayang gumawa ng plays in the roam role. Dito na natin malalaman, SRG, saan mo lalagay ang Angela na to? Question din naman kasi, i-risk mo talaga na, isistay mo lang ba talaga sa mid lane yung Angela or papaikutin mo siya sa room na hindi siya nakikita. So in a way, tinanggal nila yung mismong Julian, yung X-Borg, so wala mo nang pwedeng mag-force out sa mga ultimates silang dahil nga medyo expensive nga yung lineup na to. Ayaw nila yung mga ganong klaseng counter. So Edith na ang kukuha at nanakaw. SRG gets this one. And this is it. As I said, kailangan talaga ng SRG ng self-sufficient na hero dito, yung hindi kailangan ng masyado marami pera. And the perfect or the only choice left, honestly, is the Edith. Kaya naman buti na lang nakuha agad ito ng SRG. But for Fireflux, hindi rin natin alam kung saan ang XP or roam nila. Parehas flex pick ang Ruby, pati na rin ang Arlott dito. At dito na rin natin malalaman kung ano nga ba ang kanilang role placement. Forza, Vexana, Savior na lamang yung viable options for Fireflux when it comes to the middle lane. Pero considering na may Ling, malakas yung pang-in, makakakita kaya tayo ulit ng Lilia from Rosa? Hindi na nga ako magugulat kung may Lilia or meron pa tayong Hilda na makita, no? Pero mukhang Farsa ang ating makikita, kasabayan na rin ng Florin. So full-on sustain din dito yung Fireflux, knowing that the presence of the Angela is still eminent dahil pwede talaga lumalim yung lineup na to dahil merong Ling. So dito pa lang the AoE burst na pwede lang pang-burst dun sa Claude at sa Edith. Madaming pwedeng maririsk na resources pero depende na lang kung hindi sila aamba at magka-counter dito. If ever they do decide to go for a roam, I feel like Grok would be a very good option dito for SRG. If ever man i-mid lane nga nila tong Angela. Let's see if they're gonna take the Grok o roam na ba itong Angela na to at XP lane ng kanilang kukunin. Maglapo-lapo pa naman kung gusto nilang kumuha ng kaya pang bumawas sa harap. But looks like they will be getting the lapu-lapu this time around at kompleto na nga ang ating mga heroes. Kung sino mang manalo sa match na to ay match point na in this best of 5. Simula na, hindi na natin patatagalin pa. It's Fireflux Esports kontra Selangor Red Giants. Sino ang makakuha ng match point na to? Punta na tayo sa ating casters, Renmar Manjin. Kaya na. Gold Ruby? Gold Ruby. Gold Ruby, nag-adjust.
Ang Turkish Delight. At dito, ayan na. Oh, kita mo si Bossing Apex. Sabi niya, okay, ito ang plano ha. Bars na siya eh. Bumabars na eh. Bad beats na siya eh. Sabi niya, itong mga to, prediction niyo, puro SRG eh. Alam mo na sobrang intense yung mga bars ni Apex 47. Gumagalaw na rin yung kamay niya na ganito. Napapagalaw niya maging ang ating Land of Dawn. Ladies and gentlemen, Pilipinas. Ako po si Manji Valdas kasama si Renmar Santa Cruz. Maraming salamat sa ating panel. Game number 3 na reset ng Fireflux ang laban na to sa isang best of 2. At excited ako kasi Renmar bumalik ang vintage Farsa. M3 Farsa ni Rosa. The Thorned. Ano ba tawag sa kanya? The Thorned, ano? The Thorned Queen. The Thorned Queen. Yung reyna na may kagat. Reyna na may kagat. Yun ba yun? Sige, pwede na Thorned Queen. Kumbaga parang kang Marjorie Tyrell. Oo. Tama, Growing tama. strong. Marjorie Tyrell. Sige na nga, wala lang. Na-miss ko lang ang Game of Thrones. Di ba yung Thorned Queen yung lola niya? Ata, di ko na maalala. Anyways, here we go, Reppy. Binalik ulit yung Ling, Angeling combo. Maganda yung edit, though. I like the adjustment coming out from SRG. Pero, naka-yams tuloy ngayon yung pressure, ba? I should say, to catch one dito sa side ng Fireflux Esports. Yung maganda rin naman para sa SRG, walang purify sa Fireflux. So kung ma-maximize lang nila yung crowd control ng Ling, yes, yung knock-up ng Tempest of Blades, yung crowd control ng Edith at saka yung Lapu-Lapu, it could be easy team fights para sa Selangor Red Giants. Pero yung Fireflux Esports, yung adjustments nila na nag-Farsa sila, tas nag-Roger jungle, meaning gusto nila mataas yung chance na makokontrol nila yung early to mid. Kung si Rosa, pag nakuha na niya yung ultimate niya, tas si TNZ, maganda rin yung flow ng laban niya, edi yung mid lane control mapupunta para sa Fireflux Esports, meaning mas madali yung buhay ng mga side laners ng Fireflux. Natin kung mangyayari yan, yung side lane gaming. Alam mo, hindi ko kasi maalala kung nanalo ba yung huling beses kung nakakita ng Ruby Gold eh. May nangyari na nun sa group stage sa pagkakaalam ko eh. Balikan natin. Sige, balikan mo Kuya Reppy. Sakto, buti na lang talaga nandyan ka. Ikaw si Boy balik eh. Grabe naman. Kram nag-ultimate doon, nag-face check. So chichilax lang muna ang laban na to. Kaso Rep, eto gusto ko sa lineup ng Fireflux. Meron silang Florin. Late game. Florin late game. Kaso kasi ang taas din ng EOE pala ng SRG, Kuya Reppy. Claude tsaka ano to eh. Claude tsaka yung Thunder ng Edith. So mataas pa rin yung AOE damage. Tapos may AOE din naman yung Lapu-Lapu eh. So area effect talaga. Kaya ata hindi na lang nag-purify yung Fireflux. Sabi nila, iwasan na lang natin. Dodge ko na lang, Coach. Wag na lang natin. Wag na lang tayo magpahuli, Coach. May heal naman tayo, Coach. May bloom, Bloom. May bloom naman, okay. Zone para kay Kram, classic turtle move. Pero Rosa, popping the ultimate, flicker out. Oy, pero may mangyayaring blazing duet. Poke lang muna para sa dalawang kupo na to. Yun dapat yung expect ng Fireflux. Mangyari ata talaga dito yung medyo chillax lang muna na game. Yes. Kasi mas pinili ng Fireflux dito po massive. Yung hirap dito para sa Fireflux, yung so far right now, si Kram nauna sa Alien. O tama naman. Nauna siya sa Arlot. Oo. Tas delikado to. Si TNZ mahuhuli, mananakap siya. Ginamit na rin yung blue pero hindi ata makakatakas yung jungler ng Fireflux. First blood mapupunta sa SRG. Ito naman yung Angeling. Habulin yung Thorn Queen. There goes Rosa. 2-4-9. Apex ata yung next. Pero maiwasan niya. Pero hindi pala. At mahuhuli ang tatlong miyembro ng Fireflux Esports. Yun na yung minimension natin kanina. Nakayams ngayon ng bola to catch one and he managed to get one indeed. Pero siya, of course, ang magiging sacrifice. Then again, kung nakuha ni Seikis yung gusto niyang snowball, kahit papano, ang daming gold na napunta sa Ling na to, Kuya Reppy. May counter go na gagawin ng Fireflux. Pula pa Stormy, buhay pa Stormy, blazing duet for Innocent. Patay pa si Alien, Alien is alive. Buhay na si Rosa. Kamuntikan pa si Alien doon. That was a great counter crossplay for Fireflux. Pero mas maraming nakuha doon yung SRG.
Looking at the STC replay, first 3 kills na punta sa kanila, nahinto nila yung pag-ikot ni Kenzie kasi siya yung unang nahuli dito. At nararamdaman na natin kung bakit yung Angeling combo hindi madalas binibigay yan ng mga pro teams. Kung saan ka man sa parte ng mundo, ayaw mo makita yan. Pero ito yung draft ng Fireflux Esports, meaning meron silang strategy, meron silang bagay na hindi natin nakikita, na meron silang pang-counter dun sa strat na yun. Talagang nag-prepare to si Narosa. Sina Bad Gal Seth ay pinaghandaan itong aggressiveness ng SRG. Lalaban ang talaban ng SRG. Yun nga yung minention sa akin ni Coach Michael Angelo Arcadia. The aggressiveness of this team ay natatapatan ng Fireflux. Dinadaan din nila sa auto-sustain. Talagang nung game 1 na, kumbaga masasabi ko na outplay lang din sila kanina eh. But nung game 2, nag-iba talaga yung storya. And then now, seeing game 3, dito mo nakikita na may hulog talaga ang koponan from Turkey. Tama. So yung Selangor Red Giants, kaya nag-draft sila ng lineup na balanse eh. Early to mid, may pangtawid sila sa late game para sa Claude eh. Kasi yung pressure ng Angeling sa early to mid, baka makabuy time ka pa nga para doon sa Claude. At yun nga yung nakikita natin so far. By the way, yung Ruby Gold Lane, meron na nga 2 panalo kung hindi ako nagkakamali. IHC Esports ang ang unang panalo ng Ruby Gold. Ay, okay. Yeah. So meron na. Meron na. Ibig sabihin effective pa rin. Effective, pero madalas talo yung Ruby Gold. Mangyayari ba yung stat line na yan para side ng Fireflux? Higis ngayon makakuha ng turtle. Okay, TNZ will pounce coming in. Pero mas magandang time sa Blade dodge na meron. Zekins out. Cram nandito naman. Magda-dash out din. Kuha lang muna ng Crammer. Nakawa na lang sa Crammer. Kala mo Cram, ikaw. Yung Crammer, hindi ikaw. Sakto nga pala, may Cram at Crammer sa laban natin. Tapos maganda ginawa dito doon ng Fireflux Esports yung kahit na hindi sila yung nanalo sa Turtle, nakahanap pa rin sila ng paraan na ma-push back unti yung Selangor Red Giants. Yeah. Lahat sila umatras eh. Disiplinado din sila eh, no? Oo. Yun ang maganda dito sa side ng Fireflux. They really know when to fight. Minsan talaga may mga chances na kaya na sila ma-outplay. Then again, ang kunat ni Alien, Alien having a great time in the top lane. Susubok sila dito sa bottom side. Bubble coming in. Wall bounce. Okay, pero may Angela ultimate. Okay, napalalim ba dito sila ang side ng Fireflux? Napanish sila ngayon with the Blazing Duet. Napakagandang ultimate na meron si Stormy para maligtas si Innocent. Habang si Sunshine na may iwan ngayon. Stormy with the Heart Guard. Sabay chew na lang ng chewing gum si Innocent. Ay nako, Fireflux Esports, hindi na yun asim kilig eh. Asim na lang yung nangyari sa kanila eh. Hindi na dapat ginawa yun. Alam naman nila at may info pa sila na hindi pa nila nakikita yung Angela. Wala pa namang gamit ng Angela Ultimate in recent memory. So questionable yung decision doon ni TNZ na habulin na lang yung Claude. Nadala kasi ng bugso ng damdamin, Kuya Renmar. Ama. Minsan talaga may mga play na pag alam mong pulado na. Nadali. Nangyari at doon tingnan natin kung mapapanish sila dito Kasi that was a crucial death. Crucial deaths. 2 ba? Yung nakill? 2. Crucial deaths for Fireflux. Hindi nila ni-respect yung Angela ultimate ni Stormy. Free reigning doon sa laban na yun. Hindi pa nga niya nagamit yung flicker doon. Walang nagkagamitan ng flicker. Si Cram lang. At sa top lane ba yun? Oo. Tapos nakita natin, ito yung unang laban kung saan nasa blue side yung Fireflux Esports. Pero ito naman sa taas si Alien. Baka siya yung mahuli dito. Wala siyang ultimate, wala siyang pa-counter ng engage ng Selangor Red Giants. Pero andito naman si Rosa. Pero ginamit yung Tempest of Blazes si Kais. At makakatulong siya. Ultimate ng Angela nasa link. At lilipat na lang siya para makatakas dito. At SRG crossmark victories. Nakakuha ng kill, nakakuha ng Lord. At mukhang online na, Kuya Repi. Online na si Kais. Online na ngayon ng ang SRG. Ano ba yan? Nabubuyoy na talaga. Shoutout pala sa Raiders. Anyways. Shoutout Raider Nation. Shoutout Raider Nation. Pero dito Red Nation. Red Nation ba tong Red Giants? Hindi ko nga alam pero parang ganda nun. Parang ganda no? The Red Nation. Kakatakot. Anyways, mukhang eto na. Binang-bang na si TNZ. TNZ, mapapanice din na muna sa base. At dito na nga, gusto ko lang sabihin, sabihin ko Renmar, online na ang SRG. Online na itong Angeling combo at nararamdaman mo na. Oo.
Hindi na sila offline setup, online na talaga. Online setup na talaga. Makati na eh. Oh, nakuha na nila lahat yung condition nila eh. Early to mid, naitawid. Yung late game, naging mid game. Kabilis-bilis. It rhymes. It rhymes. Early to mid na itawid. Yes, sir. Yun yung bagong hashtag nyo. Early to mid na itawid at maganda na yung items ng Ling. Mag-endless battle na rin siya dito. Makati na to, Kuya Repi. Sabay, ang ganda rin kasi talaga. Warcry plus yung claw, Husk Claw. Oo. The instant survivability coming out from Seikis. Meron ka pang Angela. Ayan na. Laban na daw to. Let's go. Siams ngayon na mapupuruan. Nice burst coming out from Fireflux. Pero yung blazing duet mula doon sa bandang gilid. Yung damage at root pa rin. Brak! Kung ikaw ay nagrarap, yun talaga yung sasabihin mo. Boom! Grabe to si Ines. Si Brock Lesnar from out of nowhere. Brak! Brinuhos ko lang itong Fireflux. Di naman mataas yung kills pero damage dealt. Pinakataas na nga dito. Si Innocent. The entry. Kitang-kita mo yung comfort ng SRG sa paglaro na ganitong playstyle. Yes, sir. Si Cram, mambrusko ka lang. Andiyan naman si Stormy. Kahit yung Fireflux mismo yung nag-umpisa ng laban na yun, ang ganda ng umpisa nila with Aliens, Flicker, tas final slash combo. But again, yung Angela, yung pinakamalaking problema dito ng Fireflux. Kailangan mawala si Stormy dito. The Storm. Weather the storm. Weather the storm. Tandaan mo, storm. Tagalog ng bato ay storm. Mali pala yun. Stone pala yun. Stone yun. Sorry, nonsense yun. Gusto ko lang isingit kasi gusto kong i-highlight si Stormy. 8 assists, Renmar. 80% kill participation. Ito mo yung masasabi na naging post-4 na talaga tong si Stormy. Sabi niya ayoko na muna mag-damage, guys. Pero may glowing wand kasi siya, pare. So may onting apoy ng ano yan eh. May onting pitik ng apoy eh. May burn. Yun. May konting hapdi. May init at hapdi. No, minsan gusto mo yun eh, no? Oo. Lalo na sa pagkain, minsan gusto mo ng konting spice. Tama. Tsaka masarap naman yung mga food sa Malaysia. Madaming spice talaga eh. So ito yung Malaysian spice. The Malaysian spice. Ano talaga sila? Red Nation. Oo. Kung nakikinig man kayo SRG, kung mapapangalanan nyo man ang fanbase nyo, eh... Ito na yun. Ito na yun. Binigyan na namin kayo. Binigay na namin. Pero alam ko meron talaga eh. Or baka may Red Nation na. Baka, tingnan natin. Hanapin natin. Fireflux Esports, yung condition na lang dito is, well, ilang beses na natin na nakikita all throughout MLBB Esports. Kapit na lang. Maganda naman yung wave clear nila, pero yung problema lang, yung wave clear nila is the Farsa. Ako tingin ko dapat hindi na sila pumasib. Tingin ko dapat gera time eh. Hanap one. Effective yung lineup eh. Parang init na kasi sila dun sa game 2. Kumbaga init sila pumindot. Sabay biglang instant reset. Nawala yung init, kumbaga Kuya Repi. Kasi naging parang passive yung game eh. Tama. Nila. Nag-switch side sila. Oo. Nagbago yung hero. Yung Senangor, ganun pa rin yung laruan eh. Oo, tama ka. SRG. Grabe yung lamang nila all throughout the positions. Pero yung pinakalapit lang sa gold is Rosa. Pero 2 items pa, wala pa yung Divine Glaive niya. Yun yung main condition ng Fireflux Esports para gumanda at gumana yung late game turnaround nila. Ito naman yung pagpasok ng SRG Final Slash. Ginamit ni Alien doon. Munti ka na mawalan ng isa. Pero si Kram, masyado na nagasin. Pero buhay pa! Buhay pa yung EXP leader ng Selangor Giants. Oh my! Nagamit niya ba yung flicker out? Sabay may Angela ultimate. Torre lang ang naging target ng SRG. Pero nakita mo kung gaano ka dangerous sa pagpasok. Hila ni Sunshine. Then again, nakukulangan ako sa damage dito ng Fireflux, Kuya Repi. Kulang pa talaga. Kulang ba? Hindi pa pasapat. Kasi ang nangyayari lang, hinilang nung Angela. Alam mo yung Angela, sa lahat ng comp, pasok talaga yan eh. Yan ng hero na kahit saan. Wala. Kahit sino. Gana 24/7. Gana 24/7. Walang tulog. Serbisyong totoo lamang. Serbisyong totoo lang, Angela, boss. Wow, Fireflux Esports. Ito na yung, alam mo, kung mapaikot pa nila yung laban na to, umabot to ng 20+ minutes eh. Ganun na yung habulin dito ng Fireflux, yung Rapid Gamers. Pag umabot ng 20 minutes to, or 25, mababaliktad to, Kuya Repi. Oo. Kaso ilang minutes pa yan? Tagal pa. Matagal pa. 14 minutes. Ilang possession yun?
Ilang balik sa court, up and down. Balik sa court. Parang makakambak eh, no? Kaya, no? Pag yung Florin nag-ano. Oo. Pero yung problema dito, pare, late game lineup pa rin yung SRG. Angela rin eh, no? Oh, Angela Claude. Fleeting time, pare. Oo. Nako po. Yung ko lang nag-gets yung Angela fleeting time. Oo, well, matagal na yan. Pero yung bago kasing fleeting time ngayon, parang mas gana eh. Oo. Mas maganda pa rin tignan. Yung SRG dito, yung lineup nila early to mid, gana. Mid to late, parang mas gana. malakas pa nga sa mid to late yung lineup nila eh. Ako feeling ko, ako para sa akin, nagpo-pull up yung Ling eh. Oo. Parang ang mangyayari na lang taga-split. Pero para sa akin lang yun. Di na to makaka-contest. Libreng Lord, pare. Oo. Say kiss, conceal sa ere, conceal sa ere. Kita mo yun, habang lumilipad, nag-conceal na. Oo. Ang lupit. If ever may chance siya na mag-dash in siya. Makakuha ng isa laban na yun eh. Oo, -1 lang. Tapos nakita mo si Stormy, nakapindot na sa kanya, naka-ready na kung nakatutok na kumbaga. Oo. Ready na eh. Nag-ecoms na yung SRG eh. We shall see. Ladies and gentlemen, can Fire Flux defend this? Fire Flux Esports. Ginulat nila lahat na kaya nilang sumabay dito sa team na to. Oo. The SRG, again, ang pinag-uusapan ng lahat from what? Maybe from February? Yes. Or maybe just from January pa lang? Kasi nga naman, bago mag-start ang season, may mga skirmish na yan eh. Oo. May mga scrims na yan sa ibang teams eh, bago pa mabuo yung, bago pa kumbaga mag-roster reveal. Oo. May skirmish na. SRG, hinintay lang nila yung magandang opening dito. Wala pang full item, third full item si Rosa, pero pumasok na dito yung Selangor Giant Blazing to Wet Angela at Claude combo. Ang sakit ng damage. Innocent, mapapatubay yung Torre, Alien at Apex 47 Pulado. At walang sagot ngayon ang Fire Flux Esports sa sustain at sa damage. Lamang na lamang pa rin ang mga higante ng Malaysia. Isang Torre na lang sa bottom lane ang naiwan. Good sa EOE, pare. Masakit. Kasi yung Blazing Duet, sa totoo lang, hindi mo kailangan to-market kasi dun eh. Oo. Pag pinindot mo yun, wala na. Na yun. Joystick na lang gagalawin mo, tsaka isospam mo na lang yung BMI kung kailan ka mag-out. Sumayaw ka na lang. Sumayaw ka na lang. Tapos yung edit, pag yung ultimate, pag kumbaga sabi ng mga player, nagubad ng armor. Oo. Pipindot ka na lang ng attack, EOE na yun eh. Oo, wala ka nang isipin masyado. Fast thumbs na lang. Ay, ito, pagpasok ng SRG, Innocent. Grabe na zona si Apex 47 at doon nahuli si Alien. Pero bahay pa yung Alien out of this world survivability ang pinakita niya doon. Makunat. Nakakuha ng konting lifesteal dito. Papasok kasi. Ay, pumasok si TNC. Cram! Oy, dati kong team yan, sabi ni Cram. Oh, teka lang. Kumaldag lang. Na-miss ni Cram kumaldag eh. Oo. Ay, hindi, wala na ba si Cram nung kaldagan moments? Wala na, no? Nung era niya, wala na. Nasa ano na siya noon. Onyx ata siya Nasa noon. Onyx na siya. Ang nakamiss kumaldag si Innocent. Oo. Yun, si Innocent na pumasok. Yun yung kaldag moments. Pero yung mga pasok dito ni Cram, Kaldag Gaming. Kaldag Gaming. Napakatagal na ni Cram, pare. Alam mo ba, naabutan pa ni Cram yung U level? Season 5. Season 5. So, kahit sobrang bata pa ni Cram, sobrang batang veterano. Batang veterano at saka maaga kasi si Cram naging independent. Ay, sinabi din niya yun sa interview. Oo. So, kumbaga, ang ano siya, Mr. Independent. Si Kuya Cram. Kaya pala, parang perfecto yung EXP role para sa kanya. Kasi independent, no? Oo. Isla ka pag EXP laner ka eh. He's independent. Oh, di ba? Just like no other. Ginawang binago, di ba? Oo nga eh. He got his own thing. Alala ko tuloy si Renny J. He got his own thing. Ayan na! Yums, pumasok dito with the knock-up at mukhang the sustain is real coming out from the Fire Flux, pero mas maganda pa rin. Yung hard guard. Raise your shield, brother. Raise your shield. Stormy with the shield. At buhay si Innocent. Patay si DNC. Si Rosa maiiwan. Ano na ang gagawin ng The Thorn Queen na si Rosa? 4-5 pa dito ang buhay sa SRG. Buhay si Innocent. Kung napanood mo sa replay, hindi talaga namatay na shield eh. At dahil dyan, 2-1 para sa Selangor Red Giants. Match point para sa Selangor Red Giants. Isang panalo na lang ang kailangan nilang makuha para kunin ang serye mula sa Fire Flux Esports at ma-eliminate ang Turkey.
Dito na ngayon maghahangad ang mismong Fireflux na gumawa ng milagro for this series. Pero looking back on how that draft went, nasabi nga natin na magiging expensive yung lineup na to. But with the Angeline combo, napagana ng SRG yung kanilang mismong gustong mangyari sa laban na to. Ako masabi ko lang, Edith wins games. Ang ganda talaga ng draft na ginawa ng SRG. Again, na-open up yung Angeline combination. And apart from that, yung last flex pick nila, which is the Lapu-Lapu, na na-predict nga ni Umi, yun talaga yung naging parang nail in the coffin Kasi again, you have a reliable frontliner that could actually deal out and dish out damage, pati na rin crowd control. So, medyo may pagka-balance pa rin na kinalabasan ng lineup ang RSG. We talked about yung pagiging expensive nito in the earlier parts of the draft, pero inayos ito ng Selangor Red Giants with the addition of the Lapu-Lapu with the Edith as well, na hindi naman kailangan ng masyado maraming pera para gumana. And habang pinapanood natin ang highlights na to, this was all Selangor Red Giants. 2 kill lamang ang nakuha ng Fireflux Esports in this game. Tinuloy din mismo ni Sekis yung mga nasimulan niya dito, knowing the lane has the Angela, yung naging presensya na sa buong mapa. Ang dami niya nakuha na pressure, ang dami niya nakuha ang purple din dito sa kamay ng Fireflux. Talagang hindi na talaga nakapagpigil na ituloy lang nila to. And even the Angela, kitang-kita mo na kagad yung epekto Nag-war cry na rin itong si Sekis. Activated yung link, 505 KDA. Mas naramdaman mo na mas free siya Mas kaya niya mag-outplay, mas kaya niya maging aggressive, and yun talaga yung naging resulta ng Angela pick nila with the link. And this is why the Angela pick is fundamentally one of the picks na kailangan alam ng lahat ng mid laner, pati na rin lahat ng roamers. Mainly because napakasimple nitong gamitin, pero hindi ibig sabihin na simpleng gamitin ay hindi malaki ang impact sa laro. In that last team fight na napanood natin sa highlights, ay kung hindi na protektahan doon with the heart guard at mga iba pang shields na nabigay, ay dapat namatay ang main carry ng side ng Selangor Red Giants. And napakaganda din na naging tapos nila dito, dahil kung titingnan natin kung paano nag-snowball yung link na yun, it was completely how Sekis managed to manipulate the lanes as well, at naging epektibo talaga dito. So na-push ang Fireflux to be on a defensive state, kaso nga lang time was running short for them. Actually, okay din naman sana yung lineup ng Fireflux. It's just that hindi nila nagawa yung checklist na kinakailangan ng lineup nila, which was Roger Snowball. And at the same time, they opted for the Ruby Gold na lang. Alam naman natin yung ganong lineup kasi, either mag-snowball yung Roger tapos yun ang early game, dahil sa late game, wala na kayo magagawa talaga sa late game. That's true. And as you said, nabanggit mo nga ang salitang snowball. That was something na kinailangan talagang gawin ng Fireflux Esports, mainly because they were running the Ruby Gold as well. And historically speaking sa MPL Philippines, nung pinapanood natin ang mga Ruby Gold, ay kailangan talaga nilang manalo ng mga team fights para makapag-push. And sadly, para sa Fireflux, hindi sila nanalo ng mga team fights in this game number 3. Moving forward sa seryeng ito, match point na ang Selangor Red Giants. Sa tingin nyo ba, Game 5 pa rin ba? Right now, we are seeing the pride of SRG, and looking back on how they capitalize on their strength heading or coming from the group stages, I can say na pwede maging 3-1 to kung hindi ito mapipigilan ng Fireflux. Yun din yung nasa isip ko ngayon, especially the last performance of game number 3. Game number 1, game number 2, close pa kahit natalo sila ng game number 2. But game number 3 was a completely different story. Demolish, kumbaga, talagang wasak kung paano winasak ni Carl Tizzy yung susi ng sino yung kanina? As I believe, Liquid Echo was fighting Falcon Esports. Ayun. And ang MVP natin sa game na to would be si Sekis on his Ling. 100% kill participation on the Assassin. Buong mapa ang nilipad at pinabagsak ang lahat. 100%. Napakaganda no? Kung titignan mo, wala siyang deaths, and how he managed to steal every possible resource out of Fireflux. Nag-benefit din sila dito when getting the information as well. So medyo double time ang ginagawa nila dito na manipulate nila lahat and to take the game out of Fireflux. And this was actually a hard thing to do, especially with the link. Kasi kung papansin natin yung lineup ng kabila ng Fireflux, they actually have a Ruby and Orlot na sobrang dali. Isipin mo, bumabalang yan si Ling from the Finch Boys. Pwede mag-don't run Wolf King, wala, stand na yan And kaya nga ang laki ng tulong na binigay dito ng Angela pick na nanggagaling sa kanilang mid laner na si Stormy. Napakakapal ng shielding, kaya naman kahit mahuli ng bahagya ang isang Ling, ay paniguradong hindi naman siya babagsak agad-agad. Tingnan natin ang ating numero mula sa larong sa game number 3. Wala man lang objective na na-secure ang side ng Fireflux Esports bukod na lamang sa isang tore. Kasi nakikita mo naman sa lineup na
ang daming ways kung paano talagang makontrol yung lanes. Again, they have the Angela na sinabi na din nila Manji na ang dali-dali mag-split push. Isang Sanib lang na hard guard, pasokan na sa clash, and at the same time, they have a Claude, very mobile na gold laner. And with the presence of the Angela nga, again, enables Innocent to be really, really brave na kahit, sige, saan ako mapunta sa parte ng mapa, hindi niya ako mapipitas dahil may Angela ako. Lumalim ka. Oo, lumalim ka. And looking at the individual stats, at makikita nga natin talaga na si Innocent ang may highest damage dealt. At hindi naman na malayo pang isipin na si Stormy ang may pinakamaraming assist. Literal, papatongan na lang. Ika nga ni Rob Luna na hero ng mga tamad. Pero hindi naman ibig sabihin, hindi niya sinibagan na mag-heal. Oh. Sa presensya lang ng Angela alone na nag-benefit yung gold lane, yung jungler, even actually lahat nag-benefit. So doon pa lang papaisip ko kung kalaban may ganitong lineup. Ano ba, mag-engage ba ako? Tama ba depensa ba? Tama ba yung damage ko? Kasi doon malalaman kung kaya mo lumalim din eh. Oh, tsaka si Innocent actually talagang tinitake note niya kung kailan available yung mga crowd control skills ng Ruby tsaka ng Arlott. Kasi kung mapapansin mo, parati siya late pumasok ko na Blazing Duet. Kaya tinatamaan na at sulit lahat. Ay, grabe naman yun. Nanggigil ka bigla. Saan ang galing yun? Feeling ko, kailangan muna nating magpahinga, ingan. Legit po ito. Dahil malalaman na natin kung sino nga ba ang mananalo o magtutuloy pa ba ito sa Game 5 after a short break. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat. Welcome back sa MSC 2024 Knockout Stage Day 1. Nandito na tayo sa potential final game of the final series ngayong araw na to. Ako nga pala si Umi, kasama dito si OSX at si Ingan para ihatid sa inyo ang aksyon sa panel. Kamusta naman kayo? Energized dahil mukhang patapos na ata ang ating serye. Depende kasi mukhang nakita na natin na SRG galit na galit na eh. Galit na, excited sila, gigil na. Na. 'Na, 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 '
War, ganun eh. Kasi ganun yung Blazing Duet kasi. Yun naman pala. But jokes aside, SRG nag-iinit na nga as we enter the 4th game of the series. Kung babalikan natin ang pinakaunang match natin between Liquid Echo, pati na rin ang Falcon Esports, natapos ito ng 3-1 ang score at may chance din na mangyari ito this time around sa Jamil Motorsport match of the day natin na Flux Esports and Selangor Red Giants, kung saan ay magtutuloy-tuloy na ata ang pagkapanalo ng SRG. Yeah, we've seen how they wanted to take control macro and micro-wise at nalaman din nila yung mga pagkakamali nila heading to game number 2. So in a way, since mas naging ready sila ngayon on how to answer the draft, kung itutuloy lang talaga yung ginawa ng SRG from the moment na nakakuha sila ng magandang bawi from that game, I believe that this will just be their final way of just ending the series. I think at this point, nirespect na kasi ng SRG yung Valentina ni Rose. Baka for Fireflux, it's time to respect the Ling of Sekis. 4 consecutive games na po. Ay, 3 consecutive games na po nagliling si Sekis. So, might be a good change of scenery for Fireflux na wag muna tayo kumalaban ng akit-bahay na hero. That's true. And for Fireflux, kailangan talaga nilang ilabas na lahat ng mga pwede nilang ilabas at respetuhin na rin yung mga kailangan na respeto, katulad na lamang ng Ling pick, dahil this is their final chance to defend their key in EWC and of course, ang spot din nila sa MSC 2024. Kung titignan nyo ang page ngayon ng MPLPH, ay makikita nyo na ang video ni Carl TZ na winawasak yung susi o yung key na tinatawag natin dito sa EWC na hawak kanina ng Falcon Esports. Nakita nyo yun pinanood natin during the break. First time ko nakita yung footage mismo nilalagay ng player and si Carl TZ mismo yung umingiti habang niyuyupi yung key doon ng mismong Falcon Esports. Tsaka ang sabi pa niya, wasak! Parang yung kalaban kanina. Kuhang-kuha niya no? Yan nga naman talaga. Wala naman na kasing masyadong kailangan patunayan si Carl TZ in terms of achievements, kaya tumastok na lang. Di ba? Parang ang sinasabi ng mga tao ay bumoses ng naaayon sa achievements. Oo. Guy has all the achievements. Naaayon Naaayon naman So, hayaan na lang natin. At masaya naman dahil ang mga nadidinig naman natin mga salita ay mga I love you, mga ganong klaseng mga, ano pa bang mga paborito nyong Carl TZ moment so far? Ang lakas mo! Mga ganon. Buhay ka! Ako paborito ko yung sabi niya na huling na ganyan sa akin nagpahinga. Ay, yun yung sinabihan niya si Demon Kite na mukhang mainit ngayon sa social media, no? Pero bawal pang banggitin. Rumor pa lang, guys. Huwag niyo naman masyadong huwag niyo naman masyadong sinasabi. Okay. Anyway, papasok na tayo dito sa ating Game 4 draft. SRG ang nasa blue side, Fireflux naman para sa red side. Dito na natin malalaman kung ano na nga ba ang game plan for Turkey. Paramis na naman SRG. First ban, sure. We could still expect the same bans as well. Dahil nga nakalusot kanina yung Angela, may tendency na ayaw din lang mag-exist yung Faramis in the way kasi yung similarities ng dalawang teams na to has the capability of using the Valentina. So yung extended team 5 sa pwede natin makita if ever, lumabas nga ulit yun. Dito ako curious actually, pinaka-curious ako anong ipipick ni TNZ specifically. Kasi in terms of the other members naman of Fireflux, medyo naaya naman na sa meta. But will TNZ again go with the unusual assassin picks like the Amons? Or baka ilabas na nga niya yung talagang pinakabaon na Leomar, Dumi? Yeah, hopefully nga makita natin yon. Pero kanina, gusto ko yung nabanggit ng Assassins Sila Amon, pati na rin si Julia na binan kanina in the last banning phase. Nirespeto nila si TNZ. But right now, I'm not seeing any TNZ bans. Wala akong nakikitang Valentina ban sa kamay ng Fireflux. And meanwhile, for Fireflux, sila mismo ang magtatanggal nung sinabi natin kanina dito na Ling ni Sekis. Respeto na rin ng Fireflux. O nakikita mo dito kasi kung dito pa lang ayaw nila lumabas sa laban na to dahil naging maganda nga yung naging ikot ni Zekis for SRG. They need to be sure as well kung gusto nila maging utility or assassin naman ulit na bago with an unorthodox pick. SRG, specifically Sekis,
Meron pa yung dalawang baon. The Nolan and the Fanny still there. So Fireflux can still watch out for that. Or, again, pinaghahandaan naman nila yung assassin pick with the 4th pick Kaja. Later on, na pwede nila kunin unless hindi ba ng SRG. That's true. The Kaja is always in the hands of the Apex 47 naman if ever kailangan nilang gamitin para kumontra ng isang Fanny o isang Ling or even the Nolan. Pero mukhang hindi na nga makakahawak ng Valentina ang Thorn Queen na si Rosa dahil muli na namang tatanggalin ng SRG ito. As I mentioned, pwede talaga mangyari ito dahil pwede silang mag-share ng same ultimates or even the prowess of team fighting capability. So mid lane pa lang, pwede nang magkaroon ng pagkakataon na makita natin yung Farsa. Even if Exana na lagi nagiging prio target, then wala kang pwedeng makopya dito. So either they go for that or something that works for them. Iwan kaya na-open yung Luyi ng Fireflux. Kasi nangyari kanina na-open yung Luyi. Ang kinuha pa rin ng SRG was first pick Roger. So, knowing Rosa, maganda na. Ayan na. Yan na yung isa pang binabaon kasi ni TNZ yung Fanny. So natitira na lang na pwede niya gamitin. If ever gusto niya talaga mag-force ng assassin pick is the Nolan. Or malay mo, siya mismo mag-amon, si TNZ. Ay, si Sekis. And for Sekis, no, kanina pa niya nakuha na maaga yung Ling. But this time, I'd like to believe na pwede magloyi ang Selangor Red Giants. Yes, nabigyan sila kanina. But looking at Fireflux right now, pakiramdam ko yung mental ng Fireflux ngayon yung pinakakalaban nila. After losing 2 games straight, kailangan metal pa rin yan. Kailangan talaga maging consistent. And again, Coach RKJ believe that they're one of the most consistent teams na pumunta sa knockout stage. At kung mababalik nila ulit yung ganunong klaseng prime, they could have an advantage in terms of getting in par with this match. I think, yan. Roger pa rin ang kukunin talaga ng SRG. Fireflux, sumagot sila with the Ruby Arlot pick kanina nung game number 4. But this time, I think Rosa, sila naman! Ayan na yung Angela! Angela already locked in for the side of Fireflux. We've seen this before. Magandang magpares dito ng mga pangmatagalan na lumalaban. Kumbaga, pwedeng either assassin na sobrang bilis na kailangan ng may susunod sa kanila. But right now, Apex 47 or Rosa on this Angela, I'm calling it na, please. Wala nang ibang time. May isang team na nagdadala ng Leo Mord sa bawat international tournament. Sobrang lungkot naman na sa potential final game ng Fireflux, hindi nila ilalabas to. Pwede, maganda talaga option. Again, they picked up the Edith plus the Angela na you mentioned na sobrang pasok na pasok for Fireflux lineup ngayon. But SRG, sila naman ang may luxury ngayon na kunin yung Louis for themselves. And even the Harith, if gusto, ay hindi, Ruby pa rin. Yan na! Yan na yung Nolan. Basta yung Nolan, nagbabalik muli sa assassin. Sabi sa'yo tatlo lang yan para kay Sekis. At magiging effective talaga to dahil ang kalaban nila, extended team fights, further sustains with this Angela. Nasabihan pa ng Moscow, so papantin nila na pwedeng global presence ngayon. That's true, global presence of both the Spear of Destruction at pati na rin ang Heart Guard. Wala pa ring jungler ang Fireflux, pero may 2 bans pa sila na pwedeng tanggalin sa kamay ng SRG. They're still looking for their potential mid laner for SRG. TNZ, sige na! Leo Mord na lang Banning pace pa tayo, bossing! Banning pa pala, nga pala. So, Fireflux, ang kulang pa ng SRG ay Mage at pati na rin potential Roam or XP. Depende kung saan ilalagay ang Ruby. The Vexana is still available and even the Eve na nakita natin ginamit kanina ng SRG. And apart from that, ano pa bang open? Savior. Savior din naman ang ginagamit dito ni Stormy, ang bagyo. May posibleng iniiwas din nila yung XP lane. O yung Stormy, pwedeng anak ni Kylie. So, doon so, dito pa lang yung AXP lane na pwede lang maging target dito dahil nga Edith nga ang nakuha ng Fireflux. Binan out din nila yung Terizla. So, kanina ginamit din ng SRG yung Lapu-Lapu. So, what better way to force out that the ultimate of Edith. So, doon pa lang, pwede nilang i-open yung mga ganitong kasing capability. Oh, about Yuzong? No. Hindi lumalabas. The Yuzong could be potentially a pick here or a ban para sa Fireflux, pero mukhang nagtatanggal na ng jungler. The Luyi, hindi na nila i-risk pa. May global presence na ang Fireflux at wala nang pick ang side ng SRG na kayang sabayan ang global presence na yon. Alpha as well na naging favorites ng mga teams natin na signature for them as well. So Luyi is out of the picture dahil wala pang posibleng mid laner yung SRG.
Wala na rin yung Faramis. Ano ba? Pwede silang mag-Farsa, Vexana. That's true. Farsa could actually be a good pick here considering na naghahanap sila ng kayang sumabay sa ikot. Oo, nagiging fan lang ako ngayon. SRG, wag nyo pilisiban yung Leo Mord. Para naman mag-enjoy tayo dito. Bigay nyo na! Bigay nyo na! Si ano nga, Coach Daki, binigay kay Mo pa sa inyong ano eh. Alice. Okay. This is mukhang may naamoy ito, may naamoy. They will not ban that Alice without any reason. But this is it. Dito na natin malalaman kung XP Lane ba o Rome ang isang Edith na to with this pick na magmumula sa Flux Esports. Specialty din kasi ni Tienzi yung Alice Jungle nga pala. Pero, ayan na! Back to basics. Okay, Julian! Looks like they're going with the Julian Jungle instead. Ang magiging main rider ng isang Angela dito for now would be either the Moskov or the Edith. So SRG kulang pa nga na mid laner. Again, you mentioned Farsa is still available. Na maganda din namang pwedeng pantapat dito for Fireflux, and sa kamay ni Stormy, that's a good option as well. Tas hindi pa nga din tayo sure kung XP nga etong Ruby. So ano kaya pwedeng maging... 15 seconds para sa uling picks ng SRG. Will it be a great way to take out the Julian or pigilan man ng Moskov in the laning stage? Dahil kung titingnan natin na yung Ruby mismo ay pwedeng maging sa Aurora. XP Aurora nga ang magiging sagot nila dito. Makes sense pa rin. Crowd control heavy ang team na to for the last 2 picks. Sama na pa ng Tigreal. The Tigreal and the Aurora. Idamay mo pa ang Ruby. Ang hirap gumalaw if you are Fireflux Esports. And right now for Fireflux, mapapaisip ka if you're the Moskov, do I take the Inspire or do I take the Purify? I think you need to go for the Purify. Kahit may presence ng Angela, yung chain crowd control ng SRG is just too much. And again, kailangan din mamili kasi ni Apex 47 whether sasanibin si Julian or si Moskov, especially during neutral objectives. So you have to respect the capability of SRG mag-Purify. That's kayo true. lahat. Mid lane na lang ang natitira for Fireflux Esports. What will you give the Thorn Queen? Ilya ba? Novaria? Farsa still open for the Thorn Queen. As well as the Savior na recently nagamit din naman niya. And there we have it. The Yuzong, which means it's going to be Julian Jungle, the Yuzong in the XP lane, and Angela mid. Tignan natin kung dito na ba matatapos ang storya ng Fireflux Esports. Mananalo na nga ba ang SRG? Ipapatanong namin kayo sa aming casters, Manjin and Renmar. Kayo na to. Kami na nga. Maraming salamat, umiingan ng OSX. Renmar, in-expect natin kanina ay ang Leo Mord. Nahanap ko rin. Hindi na ban at hindi rin na-pick. So, sabi na lang, Julia na lang daw. Tingnan natin kung gagana dito. Match point. Julian ni TNZ. Julian ni TNZ. Match point para sa champions of Malaysia. 100 days and counting. Ang victories na meron ng Selangor Red Giants. 100 days unpinned. Renmar. Undefeated sa serye. Undefeated sa serye. Natatalo ng game, but they never lose the match. At clean matches ba? Clean, walang interference. Walang interference. Walang, walang hit the referee. Walang ganun. Basta, 1, 2, 3. Bang! And they want to end this with the Aurora. They want to end this with the Tigreal. One of the signature heroes na meron si Yums. Ako, Kuya Repi, idadaan dito ng Selangor Red Giants sa crowd control. Crowd control Set lords lahat sila. Ang daming set, ang daming crowd control damage. Ito ba ang sagot kapag may mga Angela comp, Kuya Repi? The crowd control. Ano na lang? What you think? Na lang yung crowd control at burst. Kasi kung hindi mo ma-force out yung hard guard, at least alam mo may damage ka para mabawasan ka agad. Yung tanong ko lang dito, sino kanino pupunta yung hard guard? Priority ba dito si TNG? Ako kay Sunshine ako dito. Yuzong ba? Well, yung Moskov din, sobrang gana. Ayan na. Okay, binalibag. Alright. Gandang German suplex mula kay Apex. Good read. Opening Hindi sa fall yan. Yan yung close pin, early close pin.
good. Yung 1, 2, wow! Una pa lang naman, Kuya Repi. At medyo madedelay ng onte si Seikis. At pwede siyang mapwestohan ni Rosa. Ganun kasi yun, ni Apex pala. Ganun kasi yun, Kuya Repi. Kapag nakill mo yung jungle ng kalaban, pwede mo lang sipatin yung next jungle niya. Mauuna ka kasi doon. So, i-report mo sa kampi mo kung nasan. Kaya naman nauna, si TNZ Nice G dito sa Turtle. Walang problema para sa Fireflux Esports. Kunin yung unang pagong. Hanggang tignan natin kung paano mag-a-adjust ng rotation dito si Sekis. May purple buff mag-spawn para kay TNZ. At ngayon, even Stevens. Ito yung sinasabi natin, madalas ang hirap minsan yung matchup ng Roger into Moscow. Oo, goals yung Roger dyan para sa akin eh. Baka kasi mahina lang ako. Pero ang gusto ko kasing sabihin, biniblingkan lang kasi siya nung Moscow. So dapat bago ka mag-wall pounce, pablinkin mo muna. Unless sabayan ka. Pag sinabayan ka, may extra blink pa siya. So, medyo 50-50. Anyway, isang call ko dito kay Repi. Mahirap kalaban yan, men. Angela Moscow. Pag nag-online yung Moscow na yan, bang, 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 bang. Ganun yung tunog nun eh. Ping, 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 ping. Ayun, mas ganun pala. Ganun. Yung kada banat, ayun. High pitch. Ganun. Oh, implosion, counter, go. On to 2. Ayun na nga, nilabas ang Bridget there. The Bridget Breath. Oh, patay si TNC. Pero papasok dito yung Moscow. Eto na, pumasok si Sunshine. Uy, nakapatay pa pala yung Flyer Flux dun. Oo, sa kanila napunta yung kill. Akala ko nga, ang ganda ng counterplay ginawa ni Yams eh. Kasi nag-flicker siya sa likod ng mga miyembro ng Fireflux. Sabi, oh, no. Kayo yung madadali dito. Pero sila pa yung napaikutan. Angela kasi pare. Again, kakaranas lang ng SRG na may Angela sa team nyo. Ngayon, kalaban yung Angela. Ninakaw Kuya Revi. Ninakaw ng Fireflux. Ang tawag dyan, seminar Kuya Revi. Seminar gaming, nasa kamay ni Thorned Queen. Di ba, akala mo sasabihin ko, pwede rin siyang Thorned Rose? Thorned Rose. Wait, pwede rin eh. Na Thorned Rose, skill ni Lancelot. Oo. Pero pwede pasok eh, no? Pasok Rosa eh. Na Thorned Rose. Ay, Rosa. Pinoko sa kanya yung camera. Ay, oo naman. Alam mo, pag si Rosa umaura na, aura ka talaga, girl. Ang rahan time. Nasa kanya talaga yung literal, nasa kanya yung buhay ng Fireflux. Bro, sobrang halaga ng ng hard guard. Ay, si Apex. Baka delikado dito. Nag-dragon na. Pang zone lang muna dito. CCM yun si Alien. Binaban natin yung Dragon. Yung Turtle, kalati boy na Turtle. Pero counter go with the implosion. Pero maganda Dragon Tail combo. Ay, nagpassive dito si Stormy. Kaya dito mama yung spear. Pero okay lang daw. Dahil nagkakalabanan, Alien Polado. Sino nakakuha ng Turtle? It is Seikis on the Turtle. SRG, medyo naagahan unti si TNZ. By a microsecond, nauna yung retry niya. Tapos may onting naiwan, tas si Seikis nakukuha ng retribution. Great movements coming out from Seikis on that retry. Kahit pa paano, napababa dito yung gold lead ng Fireflux. Renmar, it's another game na naghihintayan yung dalawang kupunan na to. Wolf Pounce, okay. Poke lang, grabe naman si Kuya Musent. Naalala ko yung... Poker? Oo. Poker tricks. Hindi, pero si Harley yun eh. Ano yung naalala mo, Kuya Rep? Naalala ko yung Fireflux. Ganito yung playstyle nila eh. Sobrang gusto nila yung mga 50-50 sa Turtle na feeling ko si TNG nag-goal yun eh. Hindi, kaya ko to. Isa risk. Mananalo ako sa retry. Natalo. Dapat yung... Ay, pumasok doon sa Yoms! Flicker doon, ginamit yung implosion! Mahuli pa ata dito yung Fireflux Esports kasi yung hard guard ng Angela hindi magagamit. Nahuli yung Jella. Double kill pa nga para kay Innocent. Tatlo actually napatay doon, Repi. Hindi ko na alam kung saan ang galing yung isa. Ayoko kasi may Jella nakasama. Oo. Let's look at the SDC inside replay. Tatlo yun na dito. Oh, yun na nga. Ang lupit ng implosion. Mala reverse. Polarity, ni-reverse yung polarity ko, Bar. Nahuli yung dalawa. At doon, kinulang yung nung Jella, kinulang yung heal. Oo. Stun kasi siya. Yun pala yun. I-overwhelm mo sa stun para hindi makapagsanib. Ito naman si Yoms na overwhelm sa stun pero may tulong siya doon. Yan ang sekreto sa Jella. Pinag-usapan natin yung AOE, yung crowd control. Kung hindi mo ma-force out yung paggamit ng hard guard, kung hindi mo mababawasan kaagad, patayin nyo na lang yung Jella bago siya maka-hard guard. Oo nga.
Oo nga, no? Simple math lang pala yung iniisip dito ng SRG. Tapos di ba yun yung pinag-usapan natin? Yung Fireflux medyo may pagka-overthink eh. Oo. 1 plus 1 equals 3 times 4, ganun. 1.5. 1.5. Yung SRG, 1 Rekta. plus 1 equals 2. Rekta! Yun ang galing mo dun mag-analogy. Parang gano'n na nga yung nangyari dito. Kasi ito kasi yung pinakamagandang, para sa akin, pinakamagandang madidescribe ko sa SRG, Kuya Repi. Yung chemistry nila, on point talaga. Ang lakas ng tiwala nila sa isa't isa. Yun yung masasabi ko doon. Implosion na naman nilalaban dito. Ayan na, Frozen ka, boy! At sumabog ang mukha dito ni Alien. Prinigibret. Yung Frigidaire. Ni Stormy. Grabe yung crowd control ng Aurora. Isa to sa mga last picks dun sa Malaysia. Si Kram naman nag-i-invade dito para makakuha ng information. Yams, andito, wala siyang ultimate. O meron ba talaga? At ito yung paglaban ng Fireflux Esports. Si Sunshine, nakakapag-free hit. Ito na yung Heart Guard. Double kill para kay Sunshine. Yung Frigid Bread makakatulong doon. Pero buhay pa rin yung Moskov. Si Apex lang nahuli. Si Crap at Yums ang nahuli. Fireflux may chance sila makakuha ng konting push sa mapa. Let's look at the STC instant replay. Masyadong napalalim dito. Nagtabi-tabi rin kasi kaya tumatagos yung kada needle. Yung passive nitong ni Sunshine. The Spear of... paano ba i-pronounce yun? Quiescence. Spear of Quiescence. Quiescence. New word yun May quiz man, G. May Quiescence. Ayaw mo talagang lumaban sa loob ng mga tunnel na yon. Oo. Prepi, hindi ko pa masasabi dito na one-sided yung laro eh. Hindi It's talaga. still an even ball game. Magdedepende pa rin sa action. Parehas pang ma-action yung laban na to eh. Tama. Back and forth. Back to game 1, game 2 Yung game 2 medyo tagilid. Ay! Yun lang alam. Mahuli. Ang pagkakaiba, ayun lang. Alam mo, para sa akin, madaling mahuli tong Julian eh. Kung Oo. ikaw, Aurora. Madali mo ma-Frigidaire habang si Apex ngayon. Okay, Apex. Primal Rat makakapag-out ba? Hindi. Pinasok na ngayon yung Dragon nung Angela. Petri may combo. Ayun na, uso pa naman ng Petri sa Pilipinas. Ay, nako, si Alien makakuha ng kill. At mukhang nailaban pa nila dito. This time, may napalalim sa side ng Fireflux. Maghabol pa si Alien. Ako na to eh. Usong ko na to, boss. Ayun na nga. This time, si Cram ngayon na may iwan. Cram, lumalaban na lang with the lifesteal. Pero sinubukan iba there. TNZ, okay, enhance shakes, enhance sword, enhance anything. Doon na nga lumamang ang kupunan ng Fireflux na itablaban nila yung pera. Fireflux Esports from out of nowhere si Sunshine. Yung pagpasok niya ng Spear of Destruction, tinamaan sakto si Stormy sa backline. So hindi makapag-teamfight maayos yung SRG. At ngayon, Fireflux na ang mag-invade. Pero sabi na lang, okay, Sekis, sa'yo na lang. Kasi sa amin na lang yung Lord. Sa amin na lang yung Lord. You like it like that, Renmar? I see you like it like that. Yeah, you like it like that. You like it like that, bro. And Kuya Repi, tinatanong ng mga natin kanina saan papasok yung Angela. May usong Jela nga pala na hindi natin tinake into consideration. Na classic din yan. Mala Daenerys Targaryen ang pagsakay ng ni Rosa dyan sa kay Alien. Sakto, the Thorn Queen. The Thorn Queen. Si nakalimutan ko na yung mga pangalan ng dragon ni Daenerys eh. Pwede mo na Si Drogon. Si Drogon. Si Saraxis. Sa hot di yun eh. Ayaw nga pala, yung mas lumang dragon na yun eh. Grabe! Sa sobrang ingat ng ngayon ng Selong Oreja, isipin mo, pwede pumasok din si Yums eh. Flicker to si Huli si TNG. Ayaw. Sabi nila, play safe na lang tayo. May Jela kasi pare, ang hirap talaga lumaban kapag may Jela eh. Okay, eto na. Frozen coming in. Habang si Cram dito, lalayo lang muna. Unahin mo na si Stormy. Alien, pasok. Ang lupit mo, Alien, Dragon Tail. Habang masakit ang damage output ni Sunshine. Eto nga yung sinasabi ko sa'yo, Repi. Eto dito, malakas yung Fireflux. Hindi na pwede yung passive-passive. Laos na yun. Laos na yung Turkish Delight. Turkish action na yung gusto. Turkish action. Grabe. Fireflux to now yung yellow ng Selong Ore Giants. It's a Turkish action, bro. Non-stop, tuloy na tuloy. Nakahanap sila kagad ng momentum. At sabi nila, sa amin na lang yung purple buff mo. Galit na si Bad Gal Step, bro. Oo, makuha ba dito ni Sekis? Pagalit na si Bad Gal Step. Ayan na. Makuha pa, pero siya yung mahuli dito. Pero makakapag-dash. Hindi tumabi yung ultimate. Pero yung higop ng Sha Residue ng Yuzong, mahuli doon si Sekis. Alien! Itaas ang inyong kamay at isigaw nyo, Alien!
Apex 47 with a beautiful suplex. Pero yung, ayun no, yung gumuguhit. Alien with another play. Susubok na lang umila dito ang side ng SRG. Pero nasa loob na ngayon ng Fireflux. At masakit pa rin yung damage ng mga tagos-tagos. Tumatagos yung banat ni Sunshine. Yung sinasabi natin, maala action ang gusto gawin. Turkish action. Turkish action. I don't know what to call it, bro. Hanap pa tayo ng term. Wala pa akong masyadong alam na ano yun. Na Turkish. Ito naman yung SRC, ma-action din to eh. Eh, matagal na yan eh. Pero kasi pare, nadadaan sila dito ni Alien sa paspasan eh. Naalala mo si Alien nung in-interview siya, tinanong siya, anong mararamdaman mo pag makakalaban mo yung Echo? Parang non-verbatim sinabi niya, wala naman akong mararamdaman kasi di ko naman sila makakalaban. Tama naman. Bakit ako mag-worry? Parang ganun eh. Para sa akin, siya ang nagdadala ngayon sa laban na to. Yung mga zone niya at hindi nire-respeto ng SRG yung damage output niya. Ito na naman, di ba, yung Dragon? 10. Binabanatan ngayon si Innocent. Petrify para kay Innocent. Si Innocent ngayon. Ay, si Stormy pala to. Makakapag-flicker out si Stormy. This time, ubus na yung mga battle spells. TNZ, Enhance Change. Chains, nilabas na naman. Okay, Innocent. Binabanatan ngayon ni Sunshine. At wala silang magawa, Kuya Repe. Ano ba nangyayari dito? Walang magawa yung Fireflux. Yung ano, Red Giants, pare. Ay, ito naman, gumawa ng play ata. Mahuli si Sunshine, pero wala. Surprise lang pala. Onting rehearsal muna para doon sa big play na kung mahanap man ng Selong Red Giants. Pero Fireflux in control dahil sa iwas ng Julian, yung setup ng Julian, dahil sa Yuzong at Angela combo, at dahil nga sa Moskov. Yung Moskov, pare, masakit. Gumuguhit. Tapos ang kunat na rin ng Edith. Perfect yung pick ng Edith dito kahit 0-4 siya kasi hindi naman talaga kailangan ng Edith kumili. Kailangan lang Edith ma-setup mo, makapagkubad ka ng armor, tapos bumanat ka lang. Yun na, pasok na si Alien, sakay ni Rosa. Out para kay Alien at Rosa dito. Tore lang muna ang gusto. Actually, Lord lang muna ang gusto, Refi. Conceal si Yums. Delikado to para sa Fireflux Esports. 50-50 to. Si Sekis nandyan. Makakasal si Yums. Sino makakakuha ng panalo dito? Si TNC. Makakakuha ng Lord. Pero dalawang miyembro ng Fireflux Esports na wala. Wala na rin si Sunshine. Ay nako, pati yung ano natin na nagkabaliwan na, pati yung mga overlay natin. Nalito na rin kung sinong i-highlight kasi biglang na-outplay pala ni Innocent. Double kill or double para kay Innocent dito. 10-10 is the scoreline. Ang tanong, endable ba? Pero ang sagot, mukhang hindi, Kuya Repi. Dahil may Lord pa dito ang Fireflux. Then again, this is a Roger. Kayang-kaya pa tumbayin yung Lord na yan. This time, basag ang Torre. Mabubuhay na ngayon ang Fireflux. One big team fight ang kailangan nila. Magbabak na. Pipilitin to ng Fireflux, pare. Apex 47. May immortality siya. Habol din si Kiram magdadragon. Gagamitin ba yung ultimate si Sasha? Tama! Yung Spear of Destruction! Ang pumasok yung Fireflux! Stormy is down! I repeat, Stormy is down! Yums is next! Immortality meron siya! Habulin dito si Kiram ng Fireflux Esports. Makakalapit ba dito si TNG? Enhanced knock-up! Lumabas yung Elepante! At nawala si Kiram! Nawala din si Yums! Back and forth na paikot ng Fireflux! Innocent! Sinusubukan niya! Malicious! Mamalicious! Cyclone Eye para kay Innocent. Oh, meron pa siya ditong first kill. Mabubuhay si Innocent dito. Tingnan natin. Flicker out para kay Innocent. Kakayanin niya ba? First kill ka, boy? Hindi siya nakapag-first kill. Recall niya. Alam niya na eh. Alam niya na ang mangyayari. Laban na lang. Lifesteal is real! Nag-buy time si Innocent dito. Enough time ba para mag-buy time? Dahil buhay na si Stormy. Hinintay niya lang. Okay, Stormy. Frigidaire. Nilabas ngayon yung Dragon. Ay, nilabas yung Elepante. Flicker out para kay Stormy. Nandito na si Cram. Buhay ang Selangor. Oh my G! Dalawang endable call na sana yun. What a game! What a series! Pagkatapos ng nakita natin na, let's be real, na-stomp yung Fireflux doon sa Game 3. Game number 4. Naglalaro sila parang grand finals na. It ain't over till it's over, playa. Yun yung sinasabi dito ng Fireflux. Kuya Repi, classic MOBA technique kasi yun. Kapag nagpupush yung kalaban mo, tapos wala silang mapush, tapos mabubuhay na kayo, lahat kayo, fresh na fresh, kumbaga bagong ligo kayo, pagkabuhay nyo, susugutin nyo yung kalaban nyo hanggang tulo ng walang hanggan eh. Nangyari yun, ang problema, na-overhype sila kay Innocent, pero may laban pala. Winter ka na doon, si TNC makabuhay siya, tinulungan na din ng hardguard, pero mapipitas doon yung jungler ng Fireflux. Wala pa dito yung Moskov, kulang sila ng damage, susubukan ng SRG, habulin sila, pero sabi nila okay na to para sa atin. Pero si Apex, ginamit yung flicker, walang mahanap na knock-up. At hinga para sa dalawa.
pero lamang ang SRG sa Lord mamaya. Alright, ladies and gentlemen, it's time to chill. Time to chill, Kuya Rabi. Make like Aurora and chill. Make like Aurora and chill. Chill lang muna ang dalawa na to kasi sila mismo ay kailangan mag-chill. Ang problema, 10 segundo ang kalamangan na umangat yung Lord kay TNZ. Pwede itong unahin kaagad ng SRG. At mukhang ayun na nga ang nangyayari. Papasok si Apex 47. Susubok. Okay, Kumasters. Kumasters pa si Sunshine. Pumasok Sunshine dito. Sino binabanatan? Si Kraman binabanatan. Habang si Alien ay nandun. Okay, implosion. Depensa na lang. Depensa na lang para kay TNZ. TNZ. 11-14, ladies and gentlemen. Yung Lord ay nagmamarcha sa gitna para sa SRG. Yung masakit dito, matagal bago makuha ng Fireflux yung ultimate nila. Yung Black Dragon form ginamit na. Heart Guard ginamit na rin. Oh no. Mas mabilis bumalik yung ultimate ng Moskov dito. Oh no. Big ticket ultimates at the side of Fireflux. Wala, sinusubukan ng SRG i-clear yung minion waves. As fast as they can. Innocent, nagsi-halberd na. Oh my, pwedeng to-market ng base to eh. Pwede to-market ng base to. Seikis nandito na. Okay. Oh, nagsubok dito. Pumasok si Yams. Walang initiation with the Frigidaire. Habang si TNZ nandun, wala doon na. Out para kay TNZ. Out din para kay Innocent Flicker. Out. Yung Dragon nandito. Ito na naman. Walang Game of Thrones. From Turkey mula dito. Kay Alien. Nilabas na ngayon ng Dragon Tail. Yari ngayon. Nagpassive si Stormy. 40 seconds down. Si Yams at si Stormy. Habang si Kram. Nagkakram na malayo. Rosa. Tinali. Ali Kaboy. Aura Kaboy. 11-17. Walang Lord. Pero wala ding mga hero. Ang SRG. Ito na ba ang endable call para sa Fireflux? Ito na sila. 4, 5 na miyembro kontra sa 2. Innocent at si Guys. Sapat ba yung damage para makabawas? Para makapag-minion wave clear? Sakto yung pagbalik ng Heart. Apex! 47! Flicker! Onward! At ito na nga! Sabi ng SRG, gusto na namin tapusin. Sabi ng Fireflux, hindi! Kaya pa! Focus na lang sa base! Game number 5 para sa serye na ito! Day 1 pa lang, overtime na. Game 5 secured sa ating ALJ Match of the Day. Ramdam na ramdam mo ang do or die mindset ng dalawang kupunan na ito. At sa simula ng broadcast, literal na abot tayo sa 5 laban. The Turkish Delight lives to fight another day. Pinakita nila na sila na lang ang remaining team sa West at gusto nilang manatili sa torneyong ito. Against SRG, ito na yung sinabi nila na milagro o may hulog. Kung ano nang itawag mo, ang importante dito umabot ng game number 5 with backs against the wall. Nagpakitang gila sila in this game number 4 performance. Naging up and down man, nabutas man ang kanilang base, ay hindi silang sumuko para makuha ang panalo na to. Inipon nila ang pwede nilang magawa heading to the 7-minute game kung saan mas naging effective din naging damage output ng Moskov na to. Sabayan mo pa ng Julian at ng Luzong. So much counter per counter ginawa nila sa SRG. It wasn't a perfect game for either of the teams pero dumating na kasi tayo sa point na medyo nag-expire na kumbaga yung power spike ng side ng SRG and it was time for Sunshine to really shine with the Moskov. The damage was really more than enough. And so far, parang Edith wins games talaga, isang beses pa lang natatalo. That's true. And when we look at the entire composition na hawak dito ng Fireflux Esports, talagang umaasa sila na mag-scale up ang shields ni Angela, na makakuha sila ng oras in this late game na kumbaga hindi na sila mapatay agad through the Heart Guard. And looking at the highlights right now, no, ito yung moment na akala natin na SRG na pala talaga. Yeah, the scaling defense was the key as well for Fireflux na talagang mababad nila ang pwede nilang gawin sa mga initiation na ginawa ng SRG. There were so much moments na endable yung laban by SRG, pero the moment na lumalim sila dun sa pagkakataon na nasa base ng SRG, yung depensa naman ng Fireflux ang umusbong. Grabe, nakita niyo ba yung reaction ni Rosa doon? Grabe, happy siya. Ngayon ko lang nakita yun na ganun ka, kasi usually na siya demure eh. Yeah. Wala mo ng key crush video na mangyayari sa game. Kumbaga parang binalik nila sa best of 1 ang ating serye. And wow, what an achievement for Turkey.
I would say that for Selangor Red Giants, they are truly one of the favorites sa kanilang bracket na mapunta nga sa ating Grand Finals. But looking at what happened right now, kung paano sila pinadugo ng Flux Esports, hindi malayo na yung sugat na yon ay lumalim pa mas lalo. Yan, momentum Momentum is on the side of Flux and we might see another upset. Ako masaya ako sa MSC pero punong-puno ng upset dito honestly Unang araw ba naman, naabot ka ng 5 games. Ito yung teams na parang, okay, wala mo nang uuwi ng sweep. Dahil yung pagkakataon nila tumagal pa sa laban na to. Di ba? And wow, I just want to say as well na for Turkey, ang dami na nilang pinatunayan so far in MSC. Alam namin, day 1 pa lamang ito ng knockout stage. Pero parang dahil nga isa lamang ang ating panalo na kailangan at walang lower bracket, talagang do or die bawat match. For this game, ang ating MVP ay si Alien na XP laner ng Flux Esports na naglaro ng Yuzong na talaga namang lumakas mas lalo with Rosa's Heart Guard. Walang nakakauwi, Wala talaga, men. Hinahabol parati ng Dragon and actually for the first 3 games parati nating sinasabi walang pumapansin ng Yuzhong. This time meron na, si Alien yung unang pumansin and clearly worked his wonders kasi sobrang ganda ng execution niya. Although may mga times na hindi tumatama or hindi sakto yung mga combo. Pero again, yung presence kasi ni Rosa with the Angelos more than enough for him to overextend and habulin si Innocent at times na talagang akala mo makakatakas na yung SRG pero hahabulin pa rin parati ni Alien. Yeah, even though kung paano nga naging lamang dito si Innocent early game, the Moskov heading to the mid game, nakaramdam din tayo ng power spike na talagang naging problema din for SRG kung paano mo nga ma-counter. A lot of resource was used as well in the objective taking na naging malapit for Flux. But ang ginawa lang talaga nila doon, kailangan lang talaga ni Outlast at i-outplay yung mga moments na yun. And looking at the stats right now, it was fairly an even game. Kumbaga may mga oras na lamang ang SRG at may mga oras na lamang ang Flux Esports. And as we say that, talagang when we say na talagang ang lapit ng laro na to guys, basag yung base. Kumbaga, konting push na lang sana natapos na for SRG, konting push na lang sana mas maaga sana natapos for Flux Esports. And these numbers, these stats, kaya ang daming namatay, kaya ang daming mga lumaban na parang magugulat ka na lang na ganito yung stats nila. It's mainly because people had no choices. Kung hindi nila ginawa to, hindi nila madedepensahan. Kung hindi nila ginawa yon, hindi nila matatapos ang laro. At the few moments yung game na patapos na, 2 tore nga ang naiwan sa bawat kupunan na talagang make or break situation. Gumawa din si time na si Kram ang naging solusyon para mag-buy time as well for the team. Pero sobrang naging malupit ng pick-off ng Flux at the most crucial moments. Kinulang sila sa oras as even sa pagbalik ni Yams na dumepende sa base. And as expected, Rosa with Angela, siya yung pinakamaraming assists. Pero alam mo, usually hindi ako sanay makita si Rosa na ganito yung mga hero kasi usually mga Valentinas, mga heavy hitters yung para sa kanya. Pero this time nag-adjust siya. Sabi niya na ito yung kinakailangan ng team natin, more sustain. I can activate my other teammates not by me dominating but me activating them and helping them sustain the long fights. Kaya kahit umabot tayo sa mga extended team fights, nakakapalag pa rin talaga yung Flux. And wow, what a series so far. 2-2 na po ang ating score at kayang-kaya ng kuhanin itong serye na to by either SRG and Flux. Only 1 game remains. Isang laro na lang po ang kailangan nating panoorin. Kaya huwag kayong aalis. Magbabalik ang MSC 2024 Knockout Stage.
Nagbabalik tayo sa MSC 2024 Knockout Stage Day number 1. Pinakauling laban na ng Flux Esports kontra Selangor Red Giants. 2-2 na po ang ating score at mukhang malalaman na talaga natin kung sino ang aangat at sino ang uuwi. Ako nga pala si Umi, kasama dito si OSX at Ingan. Men, wala nang mas final pa sa game number 5. Unang araw pa lang, ang saya namin, abot kami ng game number 5 and the possibility of one of the teams na tiningala ng lahat, mainly for the group stage heading to the knockouts, pwedeng matanggal sa moment na to. Another high chance of a possible upset kasi nga tama ka, no? Ang daming nag-expect SRG to come out of this bracket and head on to the finals, pero sabi kasi ng Turkish Delight, don't count us out, man! Papakita namin ang aming tunay na kalakasan. May hulog kami. May hulog o kung ano man yon, tsaka yung emote na no, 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 na favorite sticker ng mga iba dyan. Shoutout sa inyo. Men, Flux Esports caught everyone off guard. Hindi inakala ng mga tao na kayang dalin ng Flux Esports ang SRG all the way to game number 5. Kung babalikan natin ang ating STC predictions for this match, 14% lamang ang naniwala sa Flux Esports. And sa ngayon, yung 14 na yun ay mukhang humahawak sa kanilang predictions. Pasok mga bashers, 14%. 14 ba o 40? 14. 1-4 pre. 14% lang ang naniwala. Yes, sir. Proving themselves worthy to be at the MSC. And this is the Esports World Cup, by the way, na hindi talaga sila gumawa ng any pagkukulang na makuha nila yung pagkakataon or even malus yung pagkakataon na makapasok pa dito and moving on to the next day. And by the way, kung gusto rin nyo mag-predict sa STC Play, just go to stcplay.gg para mag-predict ang mga remaining matches natin for EWC and MSC 2024. Enjoy yan, guys. Punta lang kayo. And this time, of course, last game na talaga. Wala nang ilalast pa. Ano na ba prediction nyo? I-comment nyo na nga rin dyan sa kung saan man kayo nanonood. Final pa sa final, sana nag-best of 1 na lang tayo, di ba? Ano yung parang wild card? Oo, parang wild card. Best of 1. Kasi tama nga naman, pag-uusapan natin ulit yung dalawang team na to, hindi talaga sila nagpalaya agad. Nagsisweep nyo lang kami? Oh. Excuse me. Nakita niyo si Coach Bad Galsep. Sabi. Ang daming papel. Diba? Men, feel ko dadating tayo sa point na Rosa. You decide. Eh na ang maganda dito. A to Z na plano, pre. Oo, men. And men, para lang sa pagkakaalam din ng ating mga baguhang viewers, no, this Flux Esports team has been together for years. Ito ang literal na power of friendship. Ang tagal ng magkakasama ng mga to. At kung matalo nila ang Selangor Red Giants, wag nating kakalimutan, 103 days win streak ang nakasalalay dito. It's really a challenge. Ito yung yung pinakatanong, how will be the consistency of SRG magpo-pull off sa mismong ganitong scenario against Flux? This is it na di ba? Di ba parang ngayon na papasok na tayo sa ating drafting phase. Blue side para sa Flux Esports, SRG naman sa red side. Imagine niyo yung pressure sa SRG. Not only do you have 103 days na hindi kayo natatalo, pero kung matalo kayo dito, ma-eliminate pa kayo. Hindi siya basta-basta
how TNC has been playing. Pakiramdam ko wala naman na talaga tinatago. Baka blinuff nila ang ating interview dito by saying na meron pero wala naman talaga para lang maligaw ang mga taong nanonood. Pampa-excite ng konti. Pampa-excite lang na kahit ako gagawin ko yun kung player ako Tanungin ako kung gusto kong ilabas si ganito. Sabihin ko, secret. Kahit hindi naman talaga. Part kasi yun ng game. Mental game yun. Pamang-psycho ng kalaban. Oh. At sa ngayon, mukhang pag-uusapan natin at kakakamustahin natin ang casters, Manjin and Renmar. Kamusta kayo dyan? Ayos lang naman kami kasi game time na. Di na natin nakita, Renmar, yung picks and bans. Pero isa lang ang nakikita ko, Kuya Remy. It's the Angela. Para kay, di ba hinipe ko yung Angela? Ayos ba? Oo, tama naman. It's the Angela laban sa Floriniums. Nako, sustain game, Kuya Repi. Nag-iba yung yung takbo ng draft kanina, yung Fireflux yung nag-Florin into Angela. Ngayon yung Fireflux yung may Angela kontra sa Florin. Di natin nakita dito sa Filipino broadcast yung takbo ng draft. Pero yung naging first pick pa to ng Fireflux sa blue side. Ito pa yan, Kuya Repi. If you're gonna think about the story nitong side ng Selangor Red Giants, maraming talagang naging hype sa team na to. Oo. Kahit ako. Kahit yung mga tropa mo siya Shamali, kahit si Husky. So if ever, masasabi ba natin na upset to para sa side ng Fireflux? It will be isa sa mga pinakamalaking upset. Again, kung manalo dito ang Fireflux Esports, sila ang maghihinto at magbabasag ng 100 plus days series win streak. Unpinned! Unpinned! Naman. First blood para dito kay Zegis. pang dramatic effect tawag doon. Okay. Oh, yung mga ganun talaga. Dramatic effect talaga kasi nga naman, men. Look at the stats. Look at yung mga open secret ng mga tao sa Pilipinas. Tinalo kami niya. Ang lakas niyan. Kaya parang nagalit na. Roger Jungle plus Innocent Harit. Alright, isa to sa mga favorite ni Innocent, yung Harit. Snowball yung gusto gawin dito ng Selangor Red Giants. Kung hindi makontrol to ng Fireflux Esports, may chance na mag-snowball yung Selangor Red Giants at matatapos nila yung laro 13-14 minutes in. Masasabi ko ang best pick dito para side ng Fireflux, yung Yuzong ulit ni Alien. Oo. Nakita natin yun kanina kung gaano siya ka-confident with Rosa. So yung Yuzong niya sobrang impactful kanina nun. Kaso lang, look at the sustain game of Selangor Giants. May Lilia pa pala sila. Repi ngayon lang ata lumabas yung Lilia. Oo. Buong tournament. Wildcard, hindi ako sure though. Hindi na masyado pinipili yung Lilia na yan. Maganda naman yung damage. Pero yung problema dyan, yung Fireflux kasi dami nila pang iwas Pero si Cram, makahatak si Apex yun. Nag-wild charge palayo si Apex. Kaya nilang i-out-sustain ng Fireflux dito as Alien pa rin with that M-Series skin. M5 ba yan yung Yuzong? Oh, M5 Yuzong yan. M5 Yuzong skin. Prime skin for prime time. May sakit pa rin yung damage. It's still a carry with the true damage. It's still a Yuzong na kayang mag-withstand at kayang humarap dito. May damage pa rin ng Yuzong so hindi mo pwedeng maliitin. Still, Seikis, Wolf form. Seikis, sorry, human form, I mean. Net para kay Seikis dito, Wolf bounce out. Seikis, okay, Yams ngayon ang babanatan. Nag-heal muna si Yams. Blue Gaming, TNZ, nandito na. Pula to Sunshine, bigla na lang Sunshine. Okay, and a change coming in. Masyadong malalim ng side ng SRG. Napanish sila dito. Si Stormy this time ang nawala, hindi nakapag-black shoes. Pero yung ginawa nilang trade doon is nakapag-farm si Innocent. Halos binawasan niya yung buong gold shielding nung turret doon sa top lane. So makaka-snowball yung Harith na to or papunta na siya doon. Ganda rin yung late entry ni TNZ, at least na-punish nila. Na-trade nila, nakakuha sila ng kill doon. Pero yung SRG, yung tempo na nilalaro nila, honestly, mas gusto ko yung draft dito ng Fireflux. Pero tama yung mga ginagawa ng SRG TNA sila, total non-stop action. Total non-stop action. TNA. Which is true. Which is true. And alam mo yun kapag Lilia ka, gusto mo lagi kang online Yung ayaw mo nagpapahinga ka. Pag Lilia ka, kailangan sobrang tapang mo. Sayang din naman kasi yung Black Shoes. Meanwhile, Apex, Spear out. Turtle lang muna para sa side ng SRG. And it will definitely make sense na kailangan nilang ituloy-tuloy itong action
aggression na to. Ruthless aggression, kumbaga mala dyan, Sina. Kailangan nilang ituloy-tuloy kasi nga naman yung lineup nila pwedeng late game madali. Pumasok na naman si Alien dito. Napakaganda pick-off mula kay Alien. Pero siya ay babanatan ngayon ni Nazikis. Alien, magkukulda na naman yung Dragon Tail. Another beautiful petrified Dragon Tail combo mula kay Alien, pare. Wawa lang doon, hindi nila na-timingan na maayos. Nauna yung combo doon ni Alien. Tapos yung hard guard parang... Na-delay. Na-delay. Defensive na lang yung hard guard yun para makatakas si Alien at hindi siya mapunish. Pero habang nangyari lahat yun dun sa mid lane, dun sa bottom lane, nakapagkuha ng tore si Sunshine. ML na ML ngayon, ladies and gentlemen. Nakita natin dito sina Apex 47 on the camera kung yung positioning. Kita mo naman kung gaano kaseryoso. Babanatan ngayon si Rosa pero napalalim si Innocent. Oh no. Oh no indeed, Kuya Reby. Ang daming tanong, ngayon walang sagot. Masyado malalim, mukhang miscom ang nangyari si Apex 47 na spear sa pader si Stormy. Black Shoes para ma-reset yung buhay niya. At Flux Esports, grabe, dahil sa sobrang tagal nagstay yung Selong Red Giant sa gitna. Oh my God. Yung mapa na sa Flux, ito yung conceal, ito yung pagpasok, ito yung pag-dive ng Flux Esports. Sa ilalim ng tore, mabibitas si Stormy. At yun, nag-dragon out si Alien. Walang Black Shoes, dragon out. Oh my G, masterful usage of the Yuzong para kay Alien dito. There's the mastery. Kasi biruin mo last game ito gamit niya. Ito, kalkulado niya. Kapag master mo yung isang hero, lahat ng mga counter, lahat ng mga cooldown, alam mo. Kailangan maging worrisome dito ng Selong Red Giant sa Yuzong ni Alien. Dapat mag-ingat sila dyan. Kasi muli, may Angela kasama yung dragon ni Alien. The Turkish Dragon. The Turkish Dragon. Tama. Hindi makakapag contest dito si TNG. Pero naghahanap. Grabe, dinadaan ng Fireflux sa macro gaming, pare, oh. Oo, ka-Rosma play. Rosma play. Tower lang muna dito si Sunshine. It's still an even ball game. As the Stormy is alive right now. Si Innocent na din, lilipat na. Nagkaroon na ng switch. Dalawang tore ang wala sa side ng SRG. Fireflux still back, leaning towards to the prowess of Alien. Kahit papano, yung mga pasok ni Alien, pre, ako masasabi ko talaga nasa kanya camera dito. Oo. Pag nag-dragon form yan, dapat tignan talaga kung meron siyang Petri, kung makukuha niyo yung combo niya. Online na naman ang Petri, ah. Oo. Si Alien yung sulit na sulit lahat ng skills eh. Ito na naman tayo, conceal na naman. Okay siya, okay. Nag-dragon na, pare, ah. Oh my God, si Rosa, Maladaneris Targaryen! Pumasok na ngayon! Alien! Ang pangalan ng dragon! Innocent! Pero buhay pa rin si Innocent dahil nasa loob ng Summer Force lumaban dito with the super shields and with the synchrovision dash in, dash out! Double kill para kay Seikis at doon na bait ang dragon! Doon na bait! Naubos ang dragon! Bala Game of Thrones sa ubos sa mga Targaryen! Porpor! Nakabawi ang SRG! Mali yung targeting ng Fireflux. Hindi sila makadecide sino ba sa kanila yung uunahin natin. At dahil doon sabi ni Innocent, sige, uunahin ko yung gold laner nyo. Siya mismo ang nakahanap kay Innocent. Tsaka hindi ka pwede lumaban sa loob ng Zaman Force, pare. Diyan nga malakas yung Marit eh. Innocent with another Zaman Force. Zaman Force plus Bloom combination. Ang sakit. Ang ganda. Nabuhay si Innocent doon kanina sa muntikang pitas. Lahat pala ng mga hero sa to ng Selongor para sa isa lang, para kay Harith lang, para kay Innocent lang, para siya ang magbuhat sa mga higante. At hindi nyo kalimutan, yan ang Grand Finals MVP ng Malaysia. Si Innocent. At pag si Innocent, ngumuya na ng chewing gum, kabahan ka na. Ayan na nga, hila na naman para kay Apex 47. Apex 47 kalahati ang buhay, spear out. Innocent popping the Zaman Force. No Zaman Force whatsoever. Medyo mabilis na ang cooldown. Pero willing ba maghintay dito ang Fireflux? Mukhang hindi na. Dragon na naman. Dragon up. Nilabas. Pasok si Rosa. Petrify combo. Babanatan ngayon. Si Yams. Wala na si Yams. Wala na taga-heal. Kahit nagamit yung heal. Pero wala na rin Zaman Force si Innocent dito. Papasok pa rin si Cram. Onting lifesteal. Onting hila para kay Cram. Nag-clear si Innocent dito. Pulado si Cram. Cram out. Seikis magdinet. Innocent dash out. Wow. Back and forth. Back and forth para sa dalawang koponan. Fireflux ito naman, yung panahon nila. Can you see them? Ginamit yung conceal. At Selongor Giants, pwestuhan na naman. Lamang ang SRG sa gold.
Pero sa laro, Tinataas. galawan. Ay, naku, si Alien! my glove! Ginangster ni Innocent sa ilalim ng torre sa gitna. Vincent with a clutch fatal kill. Solo kill yun. Onto the Yuzong. Yun talaga yung hinahanap ng SRG kasi yun yung main initiator ng laban nila. Vintage Vincent. Tikas mula kay Innocent. At doon na siya na online Holy Crystal na. Kuya Repi, at ayun na naman, same position, same spot. Grabe. Without the tower, saktong-sakto, masterful usage of the Harit mula kay Innocent. Ang tapang ng Harith na to. Ito na yung nakita natin, pure confidence. Wala nang takot. Sabi ni Innocent, sige, kung dito man kami matatanggal, I will go out with a bang. With a bang, ilalabas ko na ang aking Arit sa Harit. At kitang-kita talaga. Ayos na yun. Pre, one man show. Tingnan mo doon, si Innocent na naman! Kamunti ka pa si Deanzi doon. Lumilipad doon si Alien pero walang tulong. Hindi ka namitan ng ultimate. Mukhang nagulat ang Flux Esports sa ginagawa ni Innocent. May Arit ang Harit ni Innocent dito, Vincent. Ladies and gentlemen, with two crucial pick-ups, giving Selangor Red Giants the chance to end this game, probably push towards the mid lane. May mga minions na, na nandito sa bandang gitna. Still, endable ba ang question? Mabubuhay na ang Dragon, mabubuhay na si Alien. Ubos ang mga minions, may Lord pa pala sa taas. At nagmamarcha pa ang mga higante. SRG. Susubukan ba nila tapusin dito? Wala sila minion waves! Okay, eto na yung mga team fight ba na question ng lahat. Mukha kayo na nga. Wala ang tatlo. Wala ang apat. And the streak continues para sa Selangor Red Giants. Matapos ang 5 laro, tuloy pa rin ang pagkapanalo ng Selangor Red Giants. Heartbreaking loss para sa Flux Esports. Oh my goodness, Innocent giving so much way for SRG. Kung paano nila na pull off, kung paano nila na macro. Napag-usapan natin yan kanina at doon mismo naipit ang Flux. The streak is alive as they eliminated the last team from the West. Grabe ang SRG ngayon. Their momentum, 103 days in, panalo pa rin. Next game nila in 2 days, so pwedeng maging 105 days na yung win streak nila. That's true. And this time around, of course, marami pa rin pinakita ang Flux Esports. Mga posibleng kahinaan at mga posibleng estratehiya na napilitang i-reveal for SRG. And for a team na sobrang in-expect na matatalo lang ng ganyan lang ang Flux Esports, pinaabot ng 5 games. Men, this is it. This is esports. Kaya tayo nandito ngayon sa Riyadh. Celebrating the stories of each player. Kahit nga gano'n na naging run ng Flux, pinatunayan pa rin nila sa kahit sa ganitong pagkakataon, hindi sila bumitaw. At pinakita pa nila kung ano kaya nilang gawin para sa Turkey. Again, the stories that were made not just during MSC but build up towards MSC. Gusto ko yung nagiging conversation natin kanina backstage no, na yung Flux sa blacklist lamang na-eliminate, but this time around walang blacklist. Ito na sana yung goal nila, ito na sana yung perfect opportunity para ma-surpass yung 8th spot in terms of M-Series tournaments. But unfortunately, SRG will eliminate Flux Esports. And sadly for Turkey and the West in general, that is their last bastion. Goodbye to Flux Esports and congratulations once again for SRG. Selangor Red Giants ang nagwagi, kaya naman pupunta tayo sa main stage para kamustahin ang SRG. Ladies and gentlemen, after 5 grueling matches in this best of 5 of the knockout stage, Selangor Red Giants keep their hopes and dreams alive, and they keep their undefeated streak alive as they take down Flux Esports. And we are now joined by Coach Becky as he manages to claim victory. That was an incredible series, Mara. Becky, that was absolutely incredible.
Coach, congratulations. Sakais, congratulations. All of your fans are cheering for you right now. You've made it to the semifinals. How does it feel going through 101 days undefeated in a match? First thing first, I'm really grateful that our supporters came all the way to Riyadh to support us. So round of applause to them. Thank you, guys. It must be incredible, especially with the crowd, having the crowd on your side, I have to say. Yeah, so we really miss being cheered every time we play something, because in MPL Malaysia, every time we make a play, there are drums, the environment usually very loud. So having them here really boosts our morale a lot. Yeah. I mean, definitely, I'm seeing like a little bit of your hand shaking as well. Like the jitters must be there, Mara. It's insane. And what does it mean for you to go through all this way with your record unscathed? No one has been able to defeat you in about 4 months. So, firstly, we did not expect that we will have such a strong, long win streak, right? So, really, I think this is the only way we could win MSC as well, because there's no lower bracket. So, if we were to win MSC, we will be the only team that win MSC without dropping any single game. Yeah. You have done so well, and because of that, your opponent, Flux Esports, will now hand over their keys to you, Sakais. Now you can hold it proudly. Show everybody the key that you are about to crush. This, ladies and gentlemen, is what happens if you want to continue your journey. You have to fight for your life. You have to fight for every inch in order to make it to the next stage. And that is what Selangor Red Giants did in this tournament. And it has been one of the best series, like our panelists said, throughout the MSC and throughout our journey here at the Esports World Cup. Mara, what an ending to only the first day of the knockout stage. How does it feel to be holding this key? Because this key is all yours. This shows your strength. You will crush this later on. It wasn't your key that's going to be destroyed. It's your opponent. How does this feel? Actually, I feel really grateful because it is not our that gonna be broke. So yeah, we're grateful. For me, I'm really thankful for Flux because they really taught us a lot in this series. Their playstyle was really aggressive, and then I think with this match we should carry their spirit as well, going to the next match, and hopefully we'll win it for them as well. And speaking of, up next, you have a potential to go up against Singaporean NIP Flash or Malaysia's Homeboys. Which one do you prefer to see in the semifinals? I think we're gonna meet Homeboys because they also want to repeat to fight us. We can say Grand Final, MPL, MY. Let's see how that will go. Representing MPL Malaysia, congratulations, job well done. Yeah, it was a very job well done indeed. And now you get to have yourself some rest and prepare yourself for the semifinals. And now, ladies and gentlemen, we have wrapped it up on the Amazon stage here for the Esports World Cup for the MSC, where we're gonna head on over to our panelists to break down the grueling best of 5 series. Boys and girls, take it away. Maraming salamat, Sandstorm and Mara. Nagbabalik tayo dito sa panel at papanoorin agad natin ang highlights sa napakalupit na game number 5 na yon kung saan SRG ang nanaig. Ito ata yung moment na kung saan nagkaroon ng turning point for SRG. Again, maaga na kasi yung Black Dragon form. So nung time na yun, na wala na silang pang-initiate masyado, it was go signal for SRG. And apart from that, isa din sa mga naging significant turning event for this game was specifically yung nahayaan nila si Innocent na magwala, get the kill onto Alien. And that led to actually SRG securing the first Lord na was more than enough to actually finish the game in under 12 minutes. Pinag-usapan natin nga, di ba? Kasi ano nga ba
bang pwede makahuli dito kay Harith o kay Innocent, either the Grok or either si TNZ. Kaso nga lang, with the damage na kung anong naipon na ng Harith na to, it's very risky just to be upfront dahil ilang beses niyang denive yung mga tore ng Fireflux and confidently getting that kill. Wala talagang tore-tore sa ilalim ng Zaman Force. And with the Harith going for lone defenders sa mga tore na yon ay talagang agad-agad nakapag-snowball into a 12-minute victory ang kupunan ng SRG. And as we look at this entire matchup, yes, umabot ng 5 games. Yes, nahirapan ng SRG. Pero sa huli, sila pa rin ang panalo. Actually, ang release, Ingan. Gusto ko talaga i-commend din yung last play ni Cram. TBH, kung hindi ko monekta yung flicker I'm offended play, hindi pa matatapos yun dun eh. Yun talaga yung parang cherry on top nail in the coffin. Cram, sabi niya, 5 games na, tapos na, gusto ko na umuwi. Yeah, TBH NGL, right? Oo. Grabe, pare. Sobrang ganda rin talaga kung titinaman. And just being real on how to paint SRG, kung paano nga nila na-maintain yung ganun. Also, looking at the fact na naging momentum din in a way na walang nakahuli sa kanilang damage dealer and just completed 11 minutes, madami na rin na pick off, hindi nila na-even naagapan yung kanilang nag-iisang tore sa gitna. And what's interesting here is we saw both the Roger and the Harith in one lineup, kung saan nakita talaga natin kung paano pinagana ng SRG ang pag-snowball nila ng maaga pa lamang. And by the way, pwede rin tayo mag-snowball into a better broadcast. Iscan nyo lamang ang QR code dito sa baba para sabihin sa amin ang inyong feedback at pagandahin natin ang MLBB Esports ng magkasama habang tumatagal. Malay nyo, yung sunod na MSC, nandito na yung suggestion nyo. Going back in our finale of the day, again, this was the Jamil Motorsport match of the day. Saktong-sakto na yun talaga ang binanyagan natin ngayong araw na to. An amazing finish in the most crucial day. 73% kill participation. Sekis, even the GPM almost near to 900. Nakapag-snowball ka agad yung Roger. Even in just 2 minutes, nakuha agad na unang kill. So dun palang Ingan, it's already a go signal sa SRG na ituloy-tuloy lang. Towards the, nagkaroon actually ng time after getting the first kill, medyo na-shutdown siya. Yeah. Medyo nag-turn yung tides to Fireflux. Pero again, yung point na 4-minute mark, maaga nakasa ni Alien yung kanyang Black Dragon form. And that was a perfect time for Sekis na magwala. After nung clash na yun, parang 3 kills kaagad nakuha niya. It was more than enough for SRG to actually turn things around again sa favor nila. And of course, we cannot forget din naman yung place na nanggaling kay Innocent. Again, yung crucial kill onto Alien. Yun. And Sekis, this time, makikita natin na ang kanyang build ay very classic lamang, no? Meron tayong mga Windtalker, wala yung mga bagong item masyado, bukod na lamang yung War Axe doon sa dulo. Dahil minsan nga may mga nakikita tayo na Roger na naka Sky Piercer agad. And usually sa gold lane yun nalalagay, kaya naman bisitahin natin ang ating post-game stats. This is game number 5, kung saan tumagal muna ng 12 minutes ang laban na to. At in terms of objectives, 2 tore lamang ang na-secure ng Flux Esports. Yeah, one thing also to commend as well is yung si Florin or si Yums. Dahil nga merong Angela dito, madami din siya na protektahan using that gloom all around the map. Dahil ang daming threat na pwede mangyari, na pwedeng manggaling kay Yuzong, kay Julian, lahat ng members ng Fireflux Esports madaling makapag-force out and invade. At andun pa lang, ang dami dang nag-work for SRG na i-maintain mismo yung kanilang lane. Overall, it was a huge team effort again from SRG. Really dominated the latter parts of the game. Gusto ko lang talaga i-comment si Cram again. Kung hindi talaga kumonekta yung last clash, yung last setup niya, hindi pa matatapos yung larong yun eh. Yeah. And with all the crowd control na meron dito ang SRG, and of course the damage as well, ang hirap dumepensa for the side of Fireflux Esports, mas lalo na kung mag-isa sila underneath those turrets. Delikado na may dalawang purified din si Lilia, may reset pa yan, nagamit ang Black Shoes, and also the Harith confidently just striking everybody on the defense. Kahit nga ako mismo nalululay, pero kayang-kaya naman yun ni Innocent dun pa lang. Tsaka actually gusto ko din balikan yung sinabi ni Umi na it was a macro problem na nung time na yun. Nagkaroon din talaga ng time na after the conceal during the Lord Dance, parang nalito din yung Fireflux kung ano ba talaga yung next step after hindi nila na-catch si Sekis with the Roger. So it was more of the late game decisions na naman na medyo nagiging struggle talaga ng Fireflux coming into this tournament. Yeah, at hindi na nga tumagal ang laro na to, sadly. Kung umabot sana ng late game, this could have been a game for Fireflux Esports. But for SRG, alam nila na kung makuha nila ang kanilang early game snowball, ay pwede na agad nilang tapusin within 12 minutes. Tandaan natin, lumabas hindi pa lumalabas yung Lord nun
kasi kasama pa nila na nagpo-push during that endgame. Yeah, the macro problem nga na ginawang strat ng mismong SRG. You guys mentioned about it for such a quiet time na talagang yun ang naging winning recipe ng SRG, and also yun doon na nag-crumble kung ano ang magiging atake ng Flux Esports. Still kudos to them na talagang sa mismong moment na even sa uling magkakataon nabawi pa rin nila yung kanilang sarili. Again, they were able to push the undefeated SRG for 101 or 103 days to their limit. 5 games, men! Ganun kagaling yung pinakita ng Flux. Biruin mo, piso na lang talaga yung kailangan ng Flux kanina sana para makuha or matapos ang kanilang streak, pero hindi pa rin natitinag ang streak ng SRG. By the way, may mga bago tayong skins both for Hanabi and Amon, Soul Vessels. Every first draw nyo sa araw na yon ay may 50% discount. Kaya naman kung gusto nyo mag-draw, sulitin nyo ang ating promos every day. Yan ang pinakauna yung draw, 50% off po yan. Available na at nagamit na rin kanina. Yeah, and sa mga hindi pa dyan na nakakaabang or gusto ko bumawi the next day, i-complete na lang yung mga tasks para makuha yung mga ganitong pagkakataon sa mga malulupitang skin. Pinapadali na namin mga buhay nyo para sa mga hingi ng skin. Sabi sa inyo pa, nagka-comment kayong pahingi ng skin, nakikinig kami. Diba? Diba? Pero gagastos ka pa rin. Gagastos ka pa rin. Pero at least discounted. Okay lang yan. At least masaya tayo dito sa Filipino broadcast dahil may mga kababayan na naman tayong nanalo sa knockout stage of MSC 2024. At para sa Philippine broadcast exclusive interview, papapasukin na natin ang ating guest na si Innocent. Innocent, welcome, congratulations sa pagkapanalo mo dito po. Dito. Ayan. Congratulations po, bossing. Ayun, fresh from a victory, Innocent. Nasa harapan ka ngayon ng ating mga Filipino audience in the Filipino broadcast. Ano bang nararamdaman ng isang Innocent ngayon after 5 games? Feeling ko yung utak ko nasa game pa din kasi muntikan kami. Wala naman ang kaba? Wala. Kayo, anong mga tanong niyo kay Innocent? Nasabi ni Coach Ark na pwede maging challenge talaga to. Hindi ko in-expect na kaabot sa game number 5. Ano ba yung mga naging pagkakamali doon kanina na naayos niyo pa in the last moments of the game? Siguro hindi namin in-expect yung mga heroes na gusto nila i-priority. Kasi nagulat din kami, nag-alis sila Moscow eh. Oo nga pala kanina. Oo. Ako may tanong ako, tingin mo ba na, di ba, syempre, achievements siya very highlighted na. Sumisikat na nga social media na 100 plus days na kayong hindi pa rin natatalo. Tingin mo ba nabibigyan kayo ng confidence doon? No? Parang mas kinakabahan kayo lalo dahil parang tingin na sa inyo ng mga tao, mga higante sa liga ng ML? Yung mindset kasi namin, pinapabayaan na namin yun eh. Focus na lang kami kung nasan kami ngayon. Focus na lang kami sa MSC, kung sino makakalaban, tapos sa mga bawat game. So, ang confirm ba natin dito na hindi nyo binibilang kung ilan yan? Ay, hindi. So, maglalaro lang, tapos manalo. Yun importante. And speaking of maglalaro, Innocent, no, ang possible yung kalaban susunod would be either Homeboys or NIP Flash. Tinanong na kanina si Sekis tungkol dito, pero tatanungin ka din namin. Sa harapan nating camera, no, sino ang mas gusto mong kalaban? Homeboys o NIP Flash? At bakit? Siguro Homeboys. Bakit? Kasi nakascore sila sa finals namin eh. So may konting revenge match pala to in a way, no? Oo, na 4-2 kasi yun eh. Di ba 4-2 yun, no? Ito naman, no, tingin mo sa kabila, kung if ever lumabas AP Bren or TLPH, sino mas gusto mong makalaban sa kabila? Echo. Echo. Liquid Echo. Any reason kung bakit nga ba Liquid Echo ang mas gusto mong kalabanin? Kasi sila yung champion ng MPLPH, tapos yung chemistry talaga ng team nila sobrang solid. At mukhang sumisikat na rin yung comfort pick mo. I'm not sure kung comfort pick mo ito. The Roger, na talagang ang daming sumusubaybay sa'yo kapag naka-Roger ka. Between Benny Cutie and you, gumagamit ng Roger, may mas magaling ba? Wala. Ayan na. Humble lang. And now, in front of our Filipino audience, Innocent, alam natin kumakayod ka ngayon sa Malaysia. Anong mensahe mo para sa mga Pilipinong sumusuporta pa rin sa'yo kahit lumipat ka na ng ibang team? Thank you sa lahat ng mga sumusuporta. Kahit na yung dalawang representative ng PH, kahit hindi pwede magkatapat, PH pa din naman yung dinadala namin sa MO eh. May kasamang PH pa din, kaya supportan nyo lang kami. Yep. And for Red Giants, for Selangor Red Giants, ngayon mensahe naman para sa sunod yung makakalaban, mapa NIP Flash man yan o Homeboys, anong gusto mong sabihin sa kanila ngayon?
Yung masasabi ko lang sa kanila, sila na bahala maglaban-laban kung sinong... Kasi yung mananalo din, uwi din naman bukas eh. Oy, pero di ba 2 days from now pa yung laban yun? Ano pa pala? So, Other days. 2 days pa away. Marketing kayo na mag-edit. Oy, pwede pa mag-impake. May oras pa. Tama nga naman, ba't niya po problemahin yun? Sila yung magde-decide sinong tataparan nila, tatapat na nga sa SRG. Anything in particular, player na gusto mo makaharap specifically? Kung sino man ang makakalaban nyo? Si Super Marco pati Benny, yung dalawang top goal dinner. Oh, okay. Dalawang ang gold leaders ng Pilipinas. Okay. Okay, mukhang habang patapos na ang ating oras na kasama ka dito, Innocent, para naman makapagpahinga ka na rin. Gusto na lang namin malaman, ano nga ba ang mindset ng isang Innocent entering a Game 5 na ganong klase, na ang dami ng on stake? Yung mindset ko lang kanina, sabi ko sa coach ko, parang gusto ko na mag-harit dito kasi parang nakakalimutan nila na open yung harit. Sabi ko, parang maganda harit dito, coach. Tapos, sabi ko, sige, bigay mo lang sa akin, ako na bahala. Kasi yung team lang namin, kakabuo lang. Tapos not bad naman na yung naabot namin ngayon, kaya manalo-matalo, maganda pa rin yung run namin eh. At mas gumanda pa nga dahil sa pagpanalo nyo ng 5th game. Any last questions para sa inyong dalawa bago natin ipagpahinga si Innocent? Tatanong ko lang, mamaya pag nagkasabay tayo sa buffet sa dinner, anong una mong kakainin? Anong kakainin? Ayun lang, ang hirap. Yan ang pinakamahirap na tanong. Isa na lang. Mga mahirap na sagutin, nag-iiba yung buffet. Gusto mo pa ba sagutin? O, ikaw na lang. Feeling ko, busog na ako dahil sa laban eh. Ayan ang mga banat natin. Once again, maraming salamat, Innocent, sa pagkabisita mo dito sa Philippine Broadcast. Pwede ba nating ipahatid na, pasundo nyo na si Sir Innocent dito, palabas ng ating stage. Maraming salamat, Innocent, and congratulations once again sa pagkapanalo nyo. Wow, ang dami nating nalaman tungkol kay Innocent. So far, ano yung naging favorite nyong sagot? Yung excitement na makatapat muli ang dalawang Philippine representatives natin, Super Marco and Benny Cutie, dahil yun nga ang minamata ng mga teams. Nagsanay person na nga sila, by the way, para sumuporta. Siyempre, doon pa rin ang Pilipinas sa taas. Ako yung fact na gumana ng player's decision. Player's decision pala yung Harit pick sa 5th game. So, proving na talagang pag naging comfortable talaga yung mga players natin dito, doon lumalabas yung tunay nilang galing. Kahit Game 5 yun, it was Innocent's decision pa rin na, teka, ito na yung gagamitin ko. I'll make sure we win. Pinapakita lang niya yung tunay niyang kagalingan as the gold laner of SRG. And the confidence as well. Biruin mo, sinabi niya, Coach, harit ko na to, ako na to. Kumbaga, parang kaya ko ng I am him na. Kumbaga, actually, no, pag in-English mo pala yung ako na to, I am him. Itabi mo na. Harit ko na to. At for sure, ang daming nakaka-relate na mga players dyan even on a rank game level, na yung kapag 4 games na kayong natatalo, biglang maglalakin at iba pa, ang dami talagang malulupit na mga nangyayari ngayon dito sa MSC 2024. Pero dito na nga nagtatapos ang ating knockout stage ng day number 1. Maya-maya pa, bukas na natin makikita pa ang ibang matches. Yeah, the Philippines as well, yung representatives natin will head into a very tight match as well, dahil madami din sila kayong padaan. Kaso nga lang, medyo hindi nga mangyayari yung na-expect natin for PH versus PH, but that is still the nature of the competition. Pero what I'm looking forward to see is the teams who's really showing up on the knockout stage. Flux still commending them how their run went through, and also excited din ako sa mga ibang representative. Katulad nila ng Homeboys in Malaysia. Ano ba pwede nilang ibuga? Pati na rin yung matchup tomorrow ng Falcon sa AP Bren versus See You Soon na hindi natin in-expect na tatagal at mag-come on top sa Group of Death, the Group of Champions sa Group B. So titignan natin kung hanggang saan nga talaga abot yung kanilang hulog up against the defending M5 champions, Falcons AP Bren. It's gonna be really hard. At bukod dyan ay mapapanood na nga rin natin ang NLP Flash at Homeboys. Bukas na rin ang all-star lineup kuno ng Singapore kontra sa Homeboys. Let's look at the updated bracket of our knockout stage. 3-1 ang napanood nating laban kanina between Liquid Echo and Falcon Esports. At ngayon naman nakanood tayo ng 3-2
sa Selangor Red Giants at pati na yung Fireflux Esports, grabe ang intense pala talaga ng second series natin yung araw na to. Yeah, Falcons, AP, Bren pa lang kung titignan natin ng laban bukas. Yusu na nag-eliminate ng Fnatic Onyx, the defending champions of MSC. So tomorrow magtatapat ng Falcons, AP, Bren with them. So wow. So dito ba natin makikita on how the caliber is gonna pull through with their consistency pa lang. Alam mo, hindi ko na nga ma-decide kung ano magiging match of the day for tomorrow eh. Kasi pwede din kasi maging dikit yung Falcons AP Bren versus Houston if mag-continue yung kagalingan ni MP The King. That's true. And for MP The King, parang ang init nga niya kahit saan siya pumunta, kahit anong gamitin niya. At for Falcons AP Bren, excited ako makita how will they handle this. Because MP The King, hindi naman siya stranger sa mga laruan ng Falcons AP Bren. Yeah, confidently using the assassin picks and how we saw that interview na sila mismo without a coach, they're trying to pull themselves up as well at hindi naging hadlang yun. In fact, naging motivation pa nga sa kanila yun. Alam mo, nakasama ko yung Falcons AP Bren kahapon, specifically si Ogwen, Pando, tsaka si Super Marco. Ang sinabi nila sa akin na coming into this knockout stages, they're really confident. Not complacent confident in the sense na feel nila mas better sila mentally, physically compared nung MPL Philippines S13. And that's a big thing. Kapag healthy ka mentally at healthy ka physically, you bring out the best game possible. At saktong-sakto, ang timing for Falcons AP Bren na MSC 2024, the biggest prize pool for MLBB. Ngayon pa nila na ilabas ang best version nila. And for NIP Flash and Homeboys, alam naman na natin na nagpe-prepare na rin sila. Pero syempre, for NIP Flash, ang dami nilang kailangan patunayan considering na this is the best shot for Singapore. Yeah, and looking at these representatives as well, either one shall just continue their winning streak or bumitaw sila mismo sa kanilang pinahawakan na key because ang daming pwedeng mangyari at sabi mo nga dito and sabi nyo nga walang dapat maging complacent heading to the knockout stage even on day number 2. Hindi man talaga ma-expect kung anong pwede mangyari. Game number 5. Actually, na-expect natin yung second series, inunahan natin eh. Pero kasi alam mo kasi dikit yung laban eh. And imagine na SRG undefeated for 100 days, tapos ina-expect pa rin natin game number 5, meaning anything could really go dito sa MSC. That's true. Ang dami nating napanood na napakagandang games na baliktaran pa nga yung mga nagaganap. Butas man ang base, nababaliktad pa. We don't know what's gonna happen here dito sa knockout stage day 1 pero ang sigurado para sa atin ay imposibleng hindi manalo ang mga Filipino representatives natin o ang mga Filipino teams natin. Yeah, ang dami din talaga tumitingala. Kahit ulit-ulitin namin to, there's so much teams looking up to how the run of the Philippine representatives will go, especially sa bracket na nakita natin kanina. Ang daming pwedeng kumontest and especially mga teams na nag-prepare din heading for this match. NIP Flash, I'm still considering them still a possible lason bracket na to. So ang daming pwedeng mangyari. Nakita nga tayo ng Zastory, even Amon. Ano pwede lang ilabas, di ba? Hindi ko na alam. Uy, eto na. Ayan na, ang ating ang key crush video. Ito ang kaninang nangyari sa Falcon Esports kung saan nawasak na ang kanilang key. And for the side of Liquid Echo, sa kanila mapupunta yon at pwede nilang idagdag sa koleksyon ng mga susunod pang teams na i-eliminate nila. Ganun kalala ang laruan dito sa EWC. Yeah, imagine the opportunity being taken out of your hands. And good thing kanina yung team na yon, Fireflux really showed the best that they can do, all out na rin kahit ano mangyari. And yun nga lang, and we are ready to see how their recovery will go on the next stages, especially sa kanilang region. Again, a heartbreaking loss nga talaga for Fireflux. Tapos makikita pa natin mamaya kung paano iaya si Pressman yung kanilang goal. Kasi mas masakit to for Fireflux kasi again, na game number 5, malapit na sana silang manalo. At the same time, this is the best shot naman din that they have of winning an M-Series tournament. But unfortunately, the last remaining team of the West has been eliminated. Kaya naman, ouch. Ouch talaga. Honestly, looking at the entire lineup of our knockout stage teams, they are the only teams of the West as well. Before group stage pa lamang ay bumagsak na ang Cloud9, pati na rin ang EECA Team Spirit. Ngayon, for Fireflux Esports, quarterfinals sila natapos at masasabi ko naman na kahit maaga na wala ang Fireflux Esports ay panigurado ang dami nilang maibabalik sa kanilang home country. Yeah, exactly. And looking back on how their friendship and how the team went,
Men, dagdag mo na yung extra year para mag-bounce back sa mga mismong ganitong klase pagkakataon. And they maintain how their mismong team, how to develop them from most of the losses. And I believe how the potential can grow from there. No, parang hinihingal ka na ata dyan na, Ingan na. Kamusta? Napasa kasi sa akin yung gigil nung game number 4 tsaka game number 5. Ang ganda yun. Nakikita ko kasi yung mga mukha nila. Di ba pag in-game, kayo tinitignan niyo yung game, ako tinitignan ko yung mga mukha. Mga mukha nila. Paano? Ganun talaga gigil na gigil eh. Okay, kalma na muna natin yan. Baka maubusan ka bigla. And this time, of course, we're still waiting for the Key Crush video of the last match as well. Flux Esports forced to give their keys to their enemies. And this time around, it's SRG na magwawasak naman ng kanilang key. Siguro hinintay nila si Innocent. Ayaw nila na mag-Key Crush video nang wala ang kanilang marksman. Siyempre, sama na dapat para ma-feel nila yung ganong klaseng ano. Kasi kanina, di rin sila masyado nakahingi. As Innocent mentioned, di nila in-expect yung mga ganong klaseng pick. So, magiging satisfying yung ganong pagkakataon kung sama-sama sila dun mismo sa hydraulic press area. Sabi nga ni Innocent kanina, parang yung head niya nandun pa rin sa game kasi aminado naman siya, kinabahan sila. Medyo kinabahan na sila. Kung sino man naman di kakabahan. Again, that's Flux and momentum was clearly on their side. It took them a couple of plays to actually turn things around for them. Pero in the end, of course, nangibabaw pa rin ang undefeated Giants na SRG. And for SRG, the streak continues. Habang tumatagal ang kanilang ang kanilang run dito sa MSC 2024 ay pabala ba ng paba ito, pero pataas din ang pataas ang pressure. Buti na lang nakwento din sa atin ni Innocent na kahit naman nadadagdagan na ang araw ng kanilang streak ay hindi naman sila nape-pressure kasi hindi nila binibilang. Yun talaga yung mga pagtanggal ng ano sa isip mo eh. Yung mismong block na grabe nakatingala sa akin, binibilangan tayo ng araw. Pwes tanggalin mo yung mga numero na yun, kailangan namin laruin to. I think that's a good way to practice as well kung ano nga ba yung bigat or yung weight na pwede mong ituloy sa MSC. Tsaka gusto ko rin yung sinabi niya na wala akong pake kung sa NIP Flash manalo or Homeboys. Hindi ka naman problema yan eh. Sila muna mag-decide, sila muna maglaban, di ba? Tsaka at least 2 days from now, may oras pa daw mag-empake. At pakiramdam ko mamaya para sa lahat ng mga nanonood, pagsalpak sa bus ni Ingan ay tulog to. Kanina pa sumasayaw kahit hindi naman kailangan. OSX, ikaw, sa tingin mo, bagsak ba agad to si Ingan pagpasok ng bus o sa hotel room na? Ilang beses ko na to nakatabi, gumagano na lang yan sa akin bigla. Yan na yan. Hindi ko ma-explain eh, pero kumuha ka na madaming tulog, my friend. Kailangan maraming tulog mamaya. Kaya nga, palala na palala eh. Mamaya, ibang dance step na to. Guys, mag-comment na po kayo. I-text nyo po sa numerong beep, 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 Ingan stop. Para tumigil na po siya. Pero sa ngayon, babalikan na natin ang Key Crush video for Flux Esports. Sadly, ayan na nga po ang kanilang susi na wawasakin. And that is Selangor Red Giants leading the charge. Wow, sakit for Turkey. That just completely cram holding the key together with the 4 members of SRG flexing at talagang satisfying talaga yung Game 5 win na yun. Isipin mo, pinrest na nga, winasak na. May nagpicture pa silang nakaganyan. Medyo Parang adding insult to, adding salt to injury, yun na lang. Yun na lang eh. Kumbaga parang dyan na nga nagtatapos ang kanilang journey for Flux Esports at tuloy lamang for Liquid Echo at pati na rin ang Selangor Red Giants. Bukas, marami pa tayong mga laban na matutunghayan. Muli ako nga pala si Umi, kasama dito si OSX at pati na rin si Ingan na kanina pa sumasayaw. And in behalf of our casters and our field reporter Hans, magbabalik ang MSC 2024 knockout stage bukas. Huwag kayong aalis.